Hey guys, it's VCT Pacific. We are here in Seoul, South Korea, and it is a very special weekly recap. Not only is it the last one, but we're all here together as one. Jazz hands. All right, I'm going to start with the introductions. I'm Victoria. We've got Tasteless. Tasteless, I can't believe we're finally here. It's been many, many weeks, but I gotta say, this event has been incredible, and I've really enjoyed being part of it. Been an honor. We've got Will. Yeah, that's Will me. Cho. William Cho with the lowest prediction rate here on the global broadcast. Jesus. Oh, sorry. We've I'm got Valdez. I have the highest prediction rate. Okay. We don't mention that other guy that's not here yet, or today. What He's guy? not coming later either. Yeah, this is all of us. Yeah, what do you mean? Yeah. And then you got Quack, Paper X loyal supporter. Accurate, very accurate. Yeah, Quack, the betrayer supporter. Anyway, we are going to recap everything that's happened so far, and mostly we're going to talk about the finals, lower brackets, and the grand finals, which won't be here. It's going to be at Jeoncheon Stadium. Let's talk about our prediction results. Speaking of. There it is. Oh, there's me with the lowest rate in both playoffs and overall. Hey, I got. At least I'm consistent. All right, let's put it that way. At least I'm consistent. As the host, I need to point out one really important thing. I know we have so many experts here in Korea, but somehow the host has the highest playoff prediction. Yeah, but the host also has Correct. the lowest because I've also hosted the desk a couple of times. The superior host has the highest The alpha prediction. The alpha host, thank you. You have, Yeah, but Valdez. Can we talk about the overall prediction rate? Yes. Because the larger sample size, I think, is where the truly the best predictors are found. And Achilles and I have gotten the highest one because we are very safe and not interesting at all and have taken zero risks over the course of the entire league. That's the tip. Well done. That's how to predict well. Congrats. Everyone, round of applause. Good job to our star predictors. Now let's talk about the actual competition that's going on, the playoff brackets, and how we've come to this very point. Let's pull up the chart. Tasteless, please take us through that. Yeah, I mean, it's been quite the ride here. So far, we've got the teams eliminated here, Team Secret and Zeta falling down. And just recently, we saw Genji be taken out here by T1. In the finals itself, it's going to be Paper X, and then we're going to find out who their opponent is. It's going to be one of the two Korean teams, either DRX or T1. Yeah, and here's the thing. I mean, you can see what our predictions were on the previous weekly recap. I mean, we thought Team Secret was looking so hot coming into the playoffs in Zeta Division. Maybe the miracle run happens again, but Team Secret kind of lost their touch right at the end against Gen G. And then Zeta Division, I mean, quite frankly, T1 was just the better prepared team here in this gauntlet of a bracket. That's right, and we were really surprised by the last matchup between DRX and Paper X. We had the first upset with Paper X finally defeating DRX, but let's see if they can do that again. But before that, we're going to go into the lower bracket finals. We've got DRX and T1 facing off. We've got two Korean teams. And again, we didn't expect DRX necessarily to be in the lower bracket. I know most of us predicted Paper X, but we were kind of like, is that really going to happen? I don't know, it just felt like it was their time, right? Like Paper X have had many, many years where they weren't able to defeat DRX in quite a while, and they were able to get it done. As we're taking a look at the head-to-head record between DRX and T1, of course. This is highlighting their previous matchup that they did have. It was relatively close, actually. So even though DRX were able to take the victory, they did play on blind. They were the first team that were able to take out T1 on that map. And then it went to Pearl, where also DRX were able to take that down. So even though DRX did win, maybe T1's got an angle here. I want to say I think that there's a really realistic possibility that T1 causes an upset. As we've had every passing week here at VCT Pacific, it does seem like everybody's been watching a lot of tape on DRX. And
It's just going to be one best of 3. If T1 can really figure out those weak points, like we've already seen Paper X do, maybe we end up with a finals here where T1 moves on. But still, right, it is like lower bracket finals, best of 5, 5 maps. Can T1 really prep that much, and has DRX shown their full strength? I think that's the biggest thing. I think the current trajectory from T1 is that they are looking stronger and stronger. However, having to go that deep into the map pool, I mean, surely DRX have a couple maps where they're able to bring themselves back, even if they were to lose the first map. I mean, that really is the question. Initially, we thought it would be quite easy for DRX to defeat T1, but at this point, with T1 looking so good, I think you're right, Tasteless. It could be T1. And with that, let's kind of do a head-to-head comparison with Paper X versus DRX, and also Paper X versus T1, and see how that's been going over the season. First up, Paper X versus DRX. Quack, how do you feel about this rematch? Just look at the numbers. It's like Paper X on top of everything. It's the best team ever, guys. I mean, yeah, I think DRX did beat Paper X once throughout league play, and it was good, but today, just Paper X showed this completely new form. Apparently something on Reyna on Bind is the secret ingredient. We just go really fast, really aggressive, and DRX cannot do anything against us. Meanwhile, for T1, it's like slightly the same thing, but also different, because that back then it was like Paper X having Forsaken on that lurk. He had 2 aces, some knife kills. Paper X all the way. Do you think Paper X can have another, run with win over DRX? Yeah, I think it's possible, just because they did win in this upper bracket final, and because they get that advantage in the grand finals. If they had to come up from the lower bracket with the map, ban pick advantage going to DRX, I think it would have been tough. But now Paper X, not only can they ban out whatever map they don't want to play, but they can also ban out whatever they think is DRX's strongest suit, right? And then they get to choose whether they pick map or side first. I mean, that is a massive advantage on a DRX currently that does not look as complete as they used to. I think we got to remember that when PRX beat DRX, it was really because they just took control of every round so quickly that a lot of what DRX had planned, we didn't really even get to see, right? It's just PaperX comes out firing, they come out swinging. And so if DRX is going to have successful finals, assuming they get that far here versus PRX, they're going to have to be ready to basically absorb the first initial blows and figure out how to reconfigure from there. Yeah, you guys are... I completely agree with you guys. But we did also see Mako get knifed for the very first time in Pacific, maybe ever. Have you guys ever seen him get knifed? I don't think Mako's ever been knifed, no. Yeah. He's rarely in that position. Yeah, it's crazy. So it could be Paper X again. And again, it's just so shocking because it's really the first time Paper X has been able to do this. Now let's look at Paper X and T1 and their past head-to-head record, the track record there, and they could be facing off T1 too. I think that's the first time you'll note in league play it was match 12, so that was quite a long time ago. And then they did meet, of course, in the upper bracket there, which was much closer. And this is a Paper X that's getting better and better. It's also a T1 that's getting better and better. I think you can look at the first match and kind of write it off as, okay, Paper X, they were a more well-rounded team at the time. T1 definitely needed a lot more time to put everything together, put all the pieces together. Yet still, the second time that they met up, which was very recently, Paper X also was able to take a 2-0, and even though the map score was much closer, it still felt like kind of Paper X was leading the entire time. So personally, I do feel like if these two teams do meet up, though, it will be a different look because T1 will have defeated DRX at that point. So we will have to look at it in kind of different lens. But at the same time, Paper X, to me, still feels like the strongest team in Pacific, and I would have to give them the advantage, regardless of if T1 defeats DRX. Yeah, I just want to add in one other point. If T1 are able to win in lower bracket finals and get to the grand finals, normally we would say, okay, this team, they haven't been together for very long, playing on a huge stage. That's going to add a lot of pressure. However, all 5 of these players, or I guess 4 of at least of the main starting roster, has played on big stages before across different games, across different regions. So I think that part's not going to affect them at all. With that, let's actually talk about our predictions going into grand finals. Who you guys think is going to be the champion, runner-up, and third place. I actually don't know what you guys have predicted. William, you're still sticking with I just don't get it. DRX. I
I mean, I look. Victoria's at a loss for words. I'm like, why? Obviously, it's PaperX. You know what, Tasteless? You're a convert. You know, you picked DRX initially, and I'm Valdez spreading as well. the good word now about PaperX. Look, I kind of switched sides here. Obviously, being in the Korea region, we were so familiar with DRX, but I just looked at the way that PaperX was playing, and it was so different. It was so aggro, and it was such a pleasant change from, I think, the more kind of methodical and careful approach the Koreans have. And I think that PaperX can probably still take this. Keep in mind that whoever's going to come out of the losers bracket finals, they have to prep for an entirely different team. And then the very next day, go up against a super aggro opponent in PaperX. So I just feel like they've got it. How about you, Valdez? Why have you We're just converted? skipping over the other. Yeah, we're not going to talk about this DRX fanboy over here. The reason why PaperX is going to win is, again, like I said, I just think they're the best team. Like, after you 2-0 DRX in that fashion, I don't really think any other team is going to match you. So, in my opinion, they're definitely going to be the first place. I think DRX will shore up some of their mishaps that they had against PaperX. I don't think it should be that one-sided, even though I did predict PaperX to win it against DRX, but I think that T1, coming into this one, maybe on a bigger stage, they'll have some opportunities, but DRX have also been on multiple international stages, and currently their form seems to be better, so I had to pick them over T1, and then, of course, PaperX on top. Okay, that's fair enough. I mean, Team Secret did also 2-0 DRX, but you're right, in the fashion that PaperX did it with so much confidence. And Quack, we're going to come to you, Will. Don't worry. This is feeling like an intervention at a certain point, but go ahead. I just want you to rethink your prediction, and we're going to let everyone make their case. We'll have a Quack, rethink. Let's see if we can besides the convince bias. Will. Yeah, I mean, besides the bias, it's really just how unique they are. Do you see any other team play Phoenix on Pearl, Reyna on Bind? It's only PaperX, and they are the only ones who can make such compositions or such strategies work because they are that capable. I don't know if DRX, following that sort of standard kind of methodical gameplay can adapt to that fast enough, especially if you're going through, like Valdez mentioned, going through low bracket finals first, and then the next day, it's so much to consider. And then also just Coach Alex and his desk. I think PaperX has a lot of things going for them in this current standing. All right, Will. What do you say got? you about Okay. DRX? Give him flip-flops. Give him flip-flops. No, just first of all, let it be known I did predict PaperX in the upper bracket finals, right? I thought they Okay. were going to beat DRX. That's true. I do have a very specific reason why I think DRX will eventually come out on top. Because quite frankly, I think given the current form, T1 might even have a chance to beat DRX in the lower bracket finals. But I think there's a slim chance that Zest comes back into the roster. And if Zest comes back in for a best of 5 where you need the mental endurance, where you need the focus, and they just say, you know what, we need to get that first seed to go to Tokyo, if they bring back old DRX, right, play by the textbook, go for just retakes and set plays, I think that might be the key to, beat PaperX. It's worked for them 4 times in the past, and surely it's a consideration they're making right now as they have a couple of days break leading up to the finals weekend. I think honestly, I think we all agree with that. That's a really fair point, just simply stamina-wise, except for Quack. But, there's a reason why PaperX jokingly calls DRX their oppas. They've taken a lot of DRX's plays and made it their own, and they're their oppas. They're the OGs, so who knows how this is going to turn out. Now let's talk about next week's schedule. On Saturday, we've got a show match, and I'm pretty excited for that. We have a lot of the top streamers, the pro players from the teams that have already been knocked out. You're going to see them in LCQ later. Pro players from Game Changers who are going to be playing. This is going to be just an exciting weekend. I can't wait to just get in there and cast this or be at the desk, whatever it's going to be, because this is the first big, truly international event here. And this game has been blowing up in Korea, and to have what is going to be, no matter what, a Singaporean team versus a Korean team, that's going to be hype. The audience is going to be going nuts. Yeah, and I'm curious to see, can PaperX gain more fans? They've had a lot of fans in Korea just because of their playstyle, but now they have to play against the home crowd, the home team in the grand finals. Curious to see what kind of show they're able to put up, but starting with the show match as well, this is a celebration for VCT Pacific. Yeah, and one last bit on the DRX versus T1 in that lower bracket, and then having to go up against PaperX. If you do want a little bit of hopium and you are a DRX fan and you've been one for a long time and you're hoping that they can eventually take back their throne, they're going to get
even though it is a little bit of a detriment to, of course, have to prepare for two teams, you also do get that day before experience to kind of get comfortable with the stage and say, okay, I know exactly what this feels like. I am not going to be as nervous, and I already defeated T1 if that does come to pass. And so I'll have a better time against PaperX. Same thing for T1 if they end up defeating DRX. Totally. I was just thinking about what that stadium's gonna look and feel like playing on it. I wish the 5 of us can be a stack to play in a show match there, but at the same time, just like PaperX versus T1 or DRX, this is, like Will mentioned, a big celebration for Pacific. Let's have a bit of Pacific pride because this goes into Masters Tokyo. And maybe like PaperX actually lifts the trophy for the first time, or DRX lifts the trophy, or T1, I don't know. It's gonna be insane playing against like all the other regions. Yeah, I mean, this is going to be the first team ever to lift the trophy in VCT Pacific, right? Opening season, opening year here for Pacific. Very curious to see which out of the 3 it's going to be. I'm really excited for it. It's the first time we're all going to be in the stadium. We're all going to be there together, including Paper Thin and Achilleos. And I think it's going to be a freaking good time. Again, like you said, all 3 of these teams will be going to Tokyo. They will be going to LA for champions. But whoever is going to be reigning supreme next weekend, well, that remains to be the question to be answered. With that, I bid you adieu for the very last weekly recap here at VCT Pacific here in Seoul, South Korea. Thank you, gentlemen, for joining me. I'll see you guys in the stadium. Magandang Sabado sa inyong lahat. Welcome sa VCT Pacific PH Broadcast, ang pinaka-unbiased broadcast sa buong Asia. Totoo yan. Wala na tayong manok eh. Wala na tayong manok. Ako po si Mika Fabs at kasama ko ngayon sa panel si Honey Glaze at si Azuray. Kumusta kayo dyan, guys? Okay lang. Good lang. Ayos lang. Chill lang. I'm okay. I'm good. Pero sa inyong lahat dyan, just a reminder by the way na we are expecting a storm coming in. So stay safe and stay dry. Chill lang kayo dyan. And watch VCT Pacific, PH. Diba? Why not? Diba? Chill lang kayo dyan. Kami na bahala sa inyo. And I believe it's also raining in Korea at the moment. Kung nakikita nyo yung mga tweets ni Mr. Jake Sin, diba? Nakikita natin ang they're at the new venue right now. And maunlan din sa labas, di ba? Oo. Actually, hindi ko nakita eh. So, Hindi mo nakita. umuha Yes, ako. you believe me. Yeah, syempre, you're very believable. Wow, thank you. Thank you so much. Pero yun nga, di ba? Yung parang we are entering a new venue ngayon, di ba? Nasa Jangchung Arena na ngayon ang VCT Pacific. And we're going to be seeing DRX and T1 a little bit later on for our lower finals. Pero before anything else, meron pa tayong show match kung saan laban ang nag-iisang Pinoy na nandyan sa Korea ngayon. Di ba? Nag-iisa ba siya? Parang Parang siya yung may kasama mag-isang siya. Kasama siya. Pero siya mag-isilalaro na Pinoy. Oo. Siya yung Our nag-iisang greatest- Pinoy sa stage, di ba? Yun. Ang our very own Razzie Binks. So The we will greatest representative. greatest representative na I believe na nagturo din sa mga talent, sa mga players ng Pilipino, di ba? Maayos naman, guys. Don't worry. Alam natin pag si Razzie Binks kasi na parang I saw si Chubby Ninja, di ba? Yung parang, Razzie Binks taught me some Tagalog words. yeah. Medyo na parang, what did he teach you? ano ba yan? Kasi parang pag si Razzie, di ba? Alam naman natin na parang iba, Yeah. I believe it was last year sa Conquest. Oh. Iba naman yung tinuro niya kay Day, I believe. Yeah. So, pag si Razzie na parang okay, pero matino naman yung tinuro niya kay Chubby Ninja. Sabi naman ni Chubby Ninja na
yun nga, matino naman for a bit. Pero nakakatawa yung ibang nag-reply na ng mga, sa tweet niya, di ba? Na mag-ingat ka sa mga ano, sa mga ganyan, na mga Isa ko tinuturo, dyan. di ba? Isa ka dyan, HG. Nakakakaba kasi. Pero ang saya, di ba? Nakita din natin na yung mga content creators na nakasama sa, yung parang may VCT Pacific outing ata dyan na all, di ba? Pero parang ang saya, di ba? Nakita din natin na we had influencers like si Tita In, di ba? Na they went to Alpaca Country. So, napaka-cute din ng mga alpacas. Pero yung encounter ni Tita In parang very memorable. Instant haircut, Tita Vika. Nagulat din ako sa naging reaction niya. Kasi syempre, sino ba naman mag-aakala biglang ngukuyain yung buhok ni Tita Indo? Yun na nga, bagong kulay pa, di ba? Red na red pa. Yung ang ganda-ganda pa ng buhok ni Tita In. Magsiselfie lang siya sa alpaca, tapos bigla na lang kinain yung buhok niya. Baka kasi mukhang parang color of apple or something. yeah. Inisip ko lang, Pwede, diba? yeah. Yeah. Kaya Parang yun karat yun talaga, yan. si Azuray kasi nakaka-connect sa mga alpaca yan eh. So alam niya yung iniisip nila. Ay, pero kanina, ngayon ko lang kanina, di ba napag-usapan natin yung difference ng alpaca at ng llama? Buti na lang nasabi ni Azura yung difference. Kasi almost the same lang din pala, di ba? Discovery! You learn something new every day. Lahat ng mga viewers out there. Ano ba yung difference between an alpaca and a llama? So, ang pagkakaintindi ko kasi sa difference nun is mas malaki ang llama and yung ears nila mas pointed out. As pag napanood nyo yung Emperor's New Groove, ganun yung itsura niya, di ba? Si Cusco. Si Cusco. Yeah. At baka Yes. naman parang smaller version na mas maliit yung and much more prized yung kanilang fur coat for colder weather. See, di ba? Yes. Now you know. Now we all now know, we di ba? know. Di ba? Learnings with Azuray. Thank you very much. Yes. Hindi lang ako puro video games. Oh, wow! Wow! I'm more than game, di ba? Pero guys, one thing that also we do have to talk about is as of, I believe, mga 1 hour, 2 hours ago, kompleto na ang teams for Masters Tokyo, di ba? We have all of our teams, actually. We have from NA, we have Loud, EG, and NRG that just qualified versus they managed to win their match against C9 earlier. And ito sana, di ba, yung parang lahat sana ng mga teams sa iba't ibang leagues, merong sana nag-perfect run, di ba? Yun sana yung Loud sa Americas. Kasi lang, natalo sila ng isa, I believe. But yes, and we also had a great underdog run from EG, di ba? HG, ito ba yung parang ine-expect mo na names dito sa Americas? Actually, parang parang nanibago ako kay EG Kung Oo, totoo, diba? it's been a while since we heard something, lumabas nga from VCT Americas. Yun na nga eh. Azura, ikaw, ito ba yung mga ine-expect mo na teams that would come out of Americas? Specifically for NA kasi hindi ko masyadong naparod, at least being honest. Pero I'm happy na it's still, I think the players na are deserving of it. Kasi alam mo kung gaano ka tindi yung yung pinagay nila na effort nun. We have mentioned again, or nakita natin before yung mga interviews with players ng EG kagaya si, oh my gosh, nawala pala dito, si Demon and such. So, really happy to still see them. I think nagka-problema natin sila with Demon and his his passport ata. So, Unfortunately, sayang talaga. Alam mo ba yung parang medyo heartbreaking talaga. And if you see the match, nakikita mo talaga yung mukha ni Demon after that match na alam niya hindi siya makakapunta sa Tokyo. Oh my God! Pero sayang talaga kasi with his performance, parang siya yung magiging parang land beast on the side of like the Americas, di ba? Na talagang magpa-pop off and he could have been that superstar. Pero props pa rin sa EG. Sila yung parang, I think yung storyline nila is one of my favorites coming out of Americas kasi napaka-underdog talaga nila, di ba? Shout out kay Potter. I love you, Potter. Anyway, sa EMEA naman, syempre yung boys ko sa Fnatic. Yan ang flawless run. Di ba? Check 100% A+ stars lahat. Yeah. I think yung pinaka-most recent nakita ko match was against Foot. Grabe Mm, yung yes. performance nila. And My they gosh. managed to take bind from Fnatic. Yeah, Yes, true. yes. Pero after that, di ba? Parang naging single digits na lang ata yung nakuha ng Foot in terms of rounds sa second and third game. So, kita mo kung gaano ka-dominant talaga dito. Tuloy-tuloy yung performance ng Fnatic. And I'm so happy na Fnatic and Liquid, the two from EMEA, as usual, di ba? Pupunta sa Tokyo, sabay-sabay, traveling the world together. Yeah. Actually, that's the weird thing. Sorry, just to add lang pala. I think nakita ko rin ata sa Twitter and sa mga interviews na Team Liquid actually wasn't
wasn't the expecting, diba, to actually win. It was the other EMEA team. So they were super happy, diba? You'd see Yampy, if you again check dun sa kanyang social media, he was like tweeting about how, oh my gosh, you guys were not believers, pero ito na, nandito na kami, we're going to Tokyo That's Masters. believer, let's go! Yes! Makikita natin si Nats, diba? Yes, finally back in an international event. I think this is the first time since Tagal din, grabe. MEC. I I think. think so. Parang Yeah. ganon. Pero so happy to see Nats again. Kasi diba? Wow! Ikaw ay magiging handler ng, ng Team Liquid din this time. wala akong picture kasi with Nats kasi medyo, Hindi kami kasi batino, torpe Tita ako. Mika. Torpe ako eh. Pero one last thing that I do want to point out, diba? We do also have two teams coming out from the Chinese region, diba? And meron isang team dito sa Attacking Oh Soul my God. Esports. May isang player kasi na yung IGN niya is very unique and specifically created to grief casters. Kasi gusto niya, buo talaga yung pangalan niya. So I actually want to challenge you guys to say his name and in a complete sentence na parang nagka-cast kayo. Kunyari si Azrai, how would you cast this play, for example? Sana Na. Ako ba muna agad? Oo, ikaw kagad. Kaya, titignan A ko for naman. Azrai, Ay, ikaw okay. mauna. Ha? Ba't ang dami? Wait. Can I just check? Okay, sige. Pinapakita naman ng prod natin eh. Wait lang. Let me, lang muna. Internalize. Internalize. Yan, Wow. sige. Kunyari, nasa casting setting. Kunyari, nandito na nagpe-play, ganyan. Hefmyod ZJC9Z7. Wow. Really? Wow, may Z. May Z. diba, si parang Azrai. angas. Wow, okay. Hindi ba siya dapat na per letter? Ay, I mean, no. I don't think so. No? No. Ay, sorry. Per Ikakas letter daw. Per ba? letter daw siya. Per letter daw siya. Safe, I'm safe. Okay. Per letter daw So, siya. marunong ka mag-Chinese? I think Yeah, bet. kailangan. Wash your ass already. Pero, AJ, hindi ka ligtas ikaw din. Sayang, akala ko madadaan ka na sa small let's say you talk. would cast this player dito sa, in some kind of match. How would you say his name? Ang hirap kasi, parang gusto ko siyang basahin ng HDMI. HDMI? Paano to? HFMI ODZJC9Z7 with the huh? We'll catch something but Sa bago ba siya maging pro player, ba siya? Ophthalmologist? Baka. Yung pinapaano dun sa sa pader yung Yan pala yan. Ano kaya magiging IGN ko? Tapos nandyan siya. Doon parang nagbabasa. Tapos yun pala. Diyan pala yan galing, di ba? It's HFMI 0 talaga. HFMI ODZJC97 Z7. parang it feels like a 5-sentence. Alam mo ba yung ibig sabihin nun? Life story pala niya yan. Ha? Yeah, that's right. And right now, we're getting into the life story of our show match, diba? Yay! Eto na ang bagong stage natin and we can see our beautiful host walking out. I love the color coordination. 안녕하세요, 이정현입니다. Idam mo Hello na and idam. welcome everyone. Paano ba to? Parang Three lower finals. I'm your Chosmar, ito na tayo. We're gonna start na to play the Showmatch between Team Bunny at sa Superbuss. I'm so excited. Yes, sir! Totoo yan. Dahil syempre, first ever na representative natin from the PH team is Razzie B. Yeah. Pero huwag niyo kalimutan yan, my name is, natanggal pala agad, si Lui Gong Hindi, binabasa ko kanina. Okay, sige, yun lang yun. Pero yes, nandiyan nga yung representative natin from Philippines, the Brazilians. 분들이 선수들을 응원해주러 Cute. 와주셨습니다. Parang Twins. twins na nga sila diba? Ang ganda ng outfit. Tapos yung outfit nila, syempre sponsored by Ralph Lauren. Yes, Yes. followed by Ralph Lauren. Malamang. Amazing. And we're taking a good look then at our beautiful stage dito sa Jiangsu Arena, diba? The first day that we'll be here. And ito din yung diba, yung bagong venue natin for VCT Pacific. I'm very excited lang to see what's gonna happen dito. Kasi I think pinag-usapan din natin when we were gonna, before this broadcast started na, it feels like may somewhat gravitating firepower dito ang Team Bunny. Kasi nandyan sino nga ba? Si Xfero, si Cigarette, si Sinfree. Medyo stuck sa mga pro players. Grabe na, diba? Parang nakita natin diba yung lineup ng show match na to. Tapos parang inisip natin na parang
Fair pa to. Stop nila. Yung isang team kasi ang daming pro players, hindi ba, Honeylace? Totoo yan. At nakakatakot dito kung ano yung pwede mangyari dahil nakakamiss tuloy sila Xpero, di ba? They played so well before and now they're playing here back once more. Ang nakaka-excited dito, syempre, kung ano bang gagawin ngayon ni Razifix kung mag-Viper pa siya this time ulit. Iniisip ko nga na parang, di ba, parang for sure, nagbablog siya. For sure, di ba, parang gusto niya mag-stream. Pero, syempre, si Razzie Banks, alam naman natin, dami-daming energy ni Razzie. And I think na parang yung kasama ni Razzie dito, of course, yung IGL nila na si Superbuss. Pero eto muna, Team Bunny Bunny. Nag-Naruto run. At eto na, Team Superbuss. Malamang bias tayo dyan sa Team Superbuss dahil nandyan si Razzie Banks, nandyan din si Yuri Hana who was a Game Changers player if I'm not mistaken, si Cruz at si Texture. Sino pala ang ano? Yung itatanong ko pala eh. Kasi diba lahat sila nasa isang organization, may team sila. Si Razzie naka-shirt lang. Ang cute ni Razzie. Sana mag-DS siya. Grabe yung pressure siguro niya ni Razzie ngayon. No? Dahil nasabi mo nasa nga harapan eh. niya. Si Superbuss. Si Razzie. Nasaan si Razzie? Wait lang. Superbuss. Umarong ka. Hindi namin makikita si Razzie. Girl, ang ganda ng makeup mo. Oh, sure. Sorry, Salamat. Thank you. Ang ganda ng compliment mo sa akin, Mika. Kahit dito sa anggulong to, hindi dito si Razzie Banks, oh. Talaga siya? Tinaas pa yung kamay. Anyways. Gusto ko na palang tanongin, di ba si Bunny yung 2 years ago, kilala sa kanyang raised na judge player? Yes! Right? Siya ba yun? Si Bunny? Yun yung Bunny na yun, di ba? Same nanggaling player. din sa isang shooter. Yes. Na may satchel din. Na ibang bang-bang. Oo, tama. Ibang bang-bang. Kaso lang, ano yan? May fundamentals ka na kagad. Paano magano? Kaya siya nag-raise. Gusto ko tuloy makita Kaya siya if nag-raise. Mag-raise siya? after all that time, 2 years na ganun pa rin ba yung playstyle niya? Hindi ba part din siya ng F4Q? Yes. F4Q, which was the stream team that took down Vision Strikers, na napatigil ng win streak Yeah. ng Vision Strikers. Oh. Wow! History lesson. History lesson. Si JR, parang, anong ginagawa ko dito? Hindi niya alam. Teka lang. Lost ata si Kuya. Galing. Thank you. Gusto ko lang pakita ang magagawa ko kasi syempre, hindi ako nakakalaro ngayon kasi nandun ako sa something. Pero dito sa Showmatch na to, guys, feel ko talaga. Salamat. Nung ma-interview ko pa naman si GRS noon, tinatanong ko kung bakit Gecko yung naging pick niya, ganyan. Tapos, ang cute ng reaction niya dahil, Gecko? Where Gecko? Gecko? Where Gecko? Gumagano na siya. So, talaga na, okay, sige, yun na lang yan ang tatanggapin nating answer nun. Funny guy din to si CJRS, di ba? Parang nakikita din natin sa mga PRX na content, di ba? Parang siya, tsaka si Ben, kaya I think may meet and greet din ngayong weekend. So, talaga? Yeah, tara guys. Personal pa di, parang ilang hours ba ang flight papuntang South Korea? So, Mga 4? No? 4? 6? 4? 5? Mga 4 or 5? Oh, okay. So sige guys, dito dito na matatapos yung stream, tas kita-kits na lang sa Korea. Doon na lang kami magtutuloy ng broadcast. Pero guys, I feel like dito sa Showmatch, 'di ba, yung parang ang daming pressure na nga sa shoulders ni Razzie Banks, 'di ba? Na parang talaga yung kasi siya lang yung nagbabuhat ng watawat ng Pilipinas dito sa Showmatch. Hindi ba natin nakikita si Razzie? Anong role kaya yung bibigay kay Razzie dito? Alright, if we can just guess lang. Bakit Viper? Why do you not know the reference of the Viper ni Razzie? Hindi kasi... Hello, sige, pa-explain Sige, nga. explain. Para sa mga Explain. uninitiated. It's so hard to explain. Kung hindi nyo naalala yung Delikado famous pa. picture ni Razzie and a green light. Yeah! Okay. Gets. Akala ko that was like completely unrelated eh. Hindi, related. Okay, pero legit question nga. If, kasi di ba nga, it's a stack of pro players and Razzie Banks na, to be fair, Razzie is incredibly strong. Yeah. Immortal siya ngayon. He's, I think he plays then May in palag. LA before nung kasama niya si Gian sa atin doon when he visits America. Anyways, anong tingin yung role na ibibigay sa kanya dito? Just just a friendly guess lang. Feeling ko kasi yung mga pros mag-off-roll to eh. It's their chance eh.
Talaga. To have fun eh, Diba? no? Yeah. Yung parang, diba? Yung parang, siguro si Extera, palagi akong controller. Ako naman si Jet. Diba? Totoo. Or agent specific na lang. Sino agent tingin yung pibigay kay Razi? Kay Razi muna. Ako, Viper. Good. oh, yan. Hindi ko talaga titigilan yung Viper ni Razi. Sino kaya? Gecko. Ako, Sage. Gecko. Sage. Ayan, sakto. Magkakaiba tayo ng sagot. Wow. Yan, wala Sino lang. kayang tatama mamaya? Lalo na, best of 1 pa naman to, no? Exactly. So mayroon tayong isang initiator, isang sentinel, tsaka isang controller. Yeah. Oh, diba? At least, Fair, Di fair. pa rin siya kita. Friendly Kahit may wager. pangalan na siya. Uy, si Raz, ayun na yun, Ayun kita na na yan. siya. Maraming Umuuna salamat, na si Superbuss. kaya pala ganyan yung kulay niya kasi repping the team secret, diba? What happens when you combine black and white? Wow, great. Kala ko kina-cosplay niya si Azrai. Hindi mo na ako turtleneck eh. Si Raf, Di ba? nag-turtleneck. Si Raph yung nagto-turtleneck. Kina-cosplay si Raph. Pero yung colors kasi, it's like, it's very Azrai. With your vibe. What are the colors of very Azurai? Oh, at least pinag-combine kami. Sipin mo, saka ano pa, si Raph fighter, si Razi fighter din. Nag-boxing yan. Sila lang kaya mag-showmatch. Oo eh. Pwede sa, sa mga live events natin dito. O, diba? Diba? Parang, ano ba yung tawag din yung chess boxing ng mga creators? Oo, pwede. Sama Diba? kayo na. Why not? Sige, pitch natin sa VCT Pacific. Tama. Yun na lang yung magiging showmatch, diba? Tama. Parang para may konting break naman sa VALORANT, diba? Before ng grand finals, before ng lower finals, ito na nga. Magsuso much sila, pero hindi Valorant yung lalaro. Why not? Ayun na si Razi Binks! Pogi talaga! Yan o. Tapos nagko-Korean siya dun, no? Oo. Kaya mo mag-Korean? Samnida. Kasamida. Yun lang yun lang ko. Ito daw pala naman si Razi! Hindi ko alam paano Wala nag-vlog na, si the Razi. moment passed. The moment passed. Madali lang siya sinabi niya. Good luck guys. Thank you. Parang madali lang sinabi niya eh. Understandable. Kasi, syempre, kailangan papogi muna. Pero hindi ba? Actually, si Razi, veterano naman siya sa mga showmatch, diba? Yung parang, I believe last year, nag-showmatch la against Kaide and nanalo ata yung team nila, diba? Against Kaide. So, ayun. Veterano naman siya si Razi sa mga ganitong event. Galawan. Two. Uy, nangyari. Sana narinig din natin para malaman. Gusto ko yung deadpan shot doon. Sino papalag? Hindi pa papalag si Razi dyan. Ako po. Kulang sa 8-8 gang. Nakatingin si Razi sa camera. Ay, nako. Cut off guard lahat. Random kasi bigla na lang. Ito ang nangyari. If you clump up a bunch of gamers tapos nasa isang interview sila, randomly, may mangyayari na lang. Ayun yung yung parang meme na kapag yung extrovert na na host, tapos biglang gagabalain yung mga introvert pro players. It happens talaga eh. On behalf of yung mga hosts, pasensya sa mga pro players, pero wala eh. Trabaho lang eh. Labas yung kulit, diba? Oo, syempre naman. Pero at least gusto ko yung yung game siya dun sa sa random dance move niya dun. Gusto ko lang din sabihin na parang nakita ko yung yung IG story ni Cruz kasi kahapon, kagabi. Tapos may earthquake daw sa Korea. Wala lang. Share ko lang. Baka yun At least malakas yung pakiramdam niya. Excuse me. Baka yun yung ginagawa niya. Weird talaga na napakatangkad din Superbuss sa likod si Razi. Nanonotice ko lang. Ayun o. Wala sa blockings na. Pero 잠깐만요. 그럼 버니버니 선수 Positionings. 네. Diba ano yun? 한마디 One, 해봅시다. two. Now, bunny. Yan! Sasayaw si Azuray mo! Hindi sa'yo yun. Kalma. Hindi nyo nakikita kung ano yung ginagawa ni Azaray. Diba yun yung parang sa Ornis? I don't know what yun. Parang gano'n. 칼퇴할 거라고. Blockings! Blockings! Wow! Iba naman yung wow. Si Azaray talaga. Oh my gosh, save me. Magsisimula na ba? Tagal ha? May gusto na ako marinig doon na boses eh. Sino? Shout nga pala kay Vil na magaling magluto. Show pa na yun. Uy, may cooking show yan si Phil. Diba? Let him cook. Pero shoutout din sa director Ayan na, goodbye! Ayun! Bye-bye! Yun na yung showmatch. Yun yung showmatch. Pinakita lang sila. Ayun. Bye-bye! And magsisimula na, DRX-T1. Charot. Hindi pa. Wala Tama pa. ba? Kasama ba nila Razi sina Texture? Yes. Uy, Ay, may flag? May palag. Ay, may flag. Kala ko may flag. Jersey pala.
Jersey pala yung dala niya. Sipin mo, CTRS. okay din pala yung ano no, yung stock ni Raz dito ng mga pa niya makuhang jersey. Oo. Di ba? nga. Sipin mo kasama niya DRX. Oh, kasama siya lahat Paper X. sila wow, group ano? Group ano? si Rihanna. Let me in, guys. Group huddle pala. Wala Wala nang per team. di ba? Parang sabay-sabay na lang. Bakit? Hindi ko sasama to sa friendly wager natin kung sino yung pipiling agent ni Raz dito. Pero Oh. feel ko lang 5-on-5 duelist. Masaya. Possible lang, Para possible malikot. lang. Pareho, Kung na ganyan silang no? huddle, alam mo na, guys, maglokohan tayo dito. Pero yung hindi lokohan na may Marunong na sila lahat magtagalog. Yun yung mga yun yung mga, lahat mag-Odin lahat mag-knife Yun yung mga times na alam mo naman na they are up to something. True. Lalo na, ka-team ni CGRS is something. So, malamang may something sila dyan ngayon. Tama. Galing mo dyan, HG. I tried! Pero, interested na ako makita yung stage reveal. Alam naman natin na isa yan sa mga highlights actually pagdating ng mga playoffs or finals, di ba, ng isang VALORANT event. And grabe talaga, pag nakita nyo na live, umiyak ako. Umiyak ako nung lock-in. Pero eto na, magsisimula na ang showmatch? Question mark? Magsisimula na! We just got word. So, pwede na natin ipasa sa The Mod si Terror and si VIL. Pick. Okay, ikaw mauna. Ako muna. Welcome sa VPL! Sumakto pala timing! Nakakita nyo tuloy kung paano kami nagde-decide kung sino ang mag-o-opening ng ating show, no? Pero ito na nga, The Mods ang mag-aatid sa inyo. Kita nyo naman, Terror sa gabi, Liza sa umaga. Maaga tayo nag-start So, Liza ako today. Nga, babae muna si partner dito. Kaya best mali yan. Yung pagtawa mo dapat sophisticated. I'm so sorry, guys. Ayun, dapat Maria Clara ang datingan. Pero, of course, makikita natin ngayon yung showmatch nga before tayo mag-lower bracket finals at makikita natin itong DRX and T1 later on, mga alas 3 siguro, basta mamaya mag-start na, antayin na lang. Pero, si Razi! Bes, muntik ko nang makita! Muntik na nga siyang makita sa likod ni Superbuss doon. Pero ito nga, makikita natin, at least dito, may Pinoy. May Pinoy pa rin. Hindi pa rin tapos ang laban ng Pinoy. At si Razi ang susuportahan natin sa showmatch na Ito na to. si Park Razi. Andito nga siya, talagang nag-aantay na. Pero itong mga players nga natin, talagang mainit na mainit. Kasi balita ko, meron daw mahirap na basahin na pangalan dito. Mahirap nga daw na basahin na pangalan at Ang pangalan niya, hindi ganito na lang. Hindi natin Mamaya. pahihirapin ang sarili natin. Bibigyan na lang natin siya ng alias. tama. Di ba? Ba't natin pahihirapan? Oo nga, bakit namin papahirapan sarili namin? Sabi ni Wendell, say it 5 times quickly. Quickly. Ito kung ano-ano mga, hindi ko alam kung betaki ata to. Pero Bakit yung grabe top 2 China top 2 player. daw. Si ano yan? Meron akong sasabihin pero hindi na. Si Tropa. Si Tropa to. Man. Grabe naman pangalan to. Parang gusto niya talagang Betaki nga yan pahirapan yung caster para sa VALORANT 2.0. Best balita ko. Ano daw SPB versus BNY. Oo. Pero Bes ito gusto ko lang sabihin Balita ko, umawit na daw ang sheriff Umawit na yung sheriff? Ay, sheriff to I mean, sorry. Akala ko Shorty umawit pala, yung shorty. sheriff. Talaga? Oo. In-nerf na nila? 300 pesos na ang sheriff, men. talaga? Hindi na 150. Hindi, seryoso pa talaga na. Seryoso talaga? Oo. Hindi ka, legit yung reaction ko, totoo? Oo, 300 na. Ang mahal na. 300 na, Bes. Tapos si Chamber, binuff. Binuff din. Oo. Kasi wala nang gumagamit. Wala nang nawala sa gumagamit, meta diba? eh. At saka si Viper, Kahapon lang ni-nerf. Lumabas yung patch Kanina. notes. Kanina? Kaya pala. Yung shorty, men, ni-nerf ang shorty. Tapos, Wala lahat na ng tao pati ngayon. yung frenzy. Halos, actually, hindi ako sure kung nerf or buff. Hindi tinaasan yung presyo ng half armor. Hindi tirasan, ganun pa rin. Interesting. Okay. Pero maganda yon na tinaasan nila yung shorty. Actually, agree ako. Oo, kasi 150. Nakakainis kaya. Matatalo ka ng 150 versus yung Vandal mo. Panalo ka pa kasi meron ka pang 50 pesos na May sukli diba? ka May pa. sukli ka pa. So, ayun, yun ang nangyari. Tapos Times balita 2? ko yung Pearl. Ay, oo. Ang daming changes nga sa Pearl din. Oo. Kung hindi nyo pa nasisilip yung patch notes, pinupost ni Villian sa page niya.
Uy! Bill Sanity, by the way, hanapin nyo na lang. Tsaka syempre, wag niyong kakalimutan i-like din yung page ni Miss Eliza Taylor. Salamat. Oo. May giveaway pa naman kami ngayon. Ay, oo, tama. Nakapost na, guys. Oo, Silipin nyo na lang yung page namin. Pumunta kayo sa page Eliza Taylor kung gusto nyo ng tickets. At pumunta kayo sa page ko kung gusto nyo ng tickets. Oh, di ba? sim. Ilan na pamimigay natin? At 10 sa akin. 10 rin sa akin. Ay, wow. Oh. Ang dami nun, ha? Tapos yung check natin kung magkano lahat, siguro kulang-kulang 50,000. Grabe, no? Tsaka... Ganun kami kapal to, guys. Kala mo talaga naawakan natin. Pero Oo. sige na lang. Eto, SPB. Sila SPB, Superbuss. Superbuss 2021 Hindi, nag-alaro Super yan. Pinoy. Yun lang yun. Hindi ko alam yung B eh. Super Bisaya, pwede. Oo. SPB, di ba? Oo. Shoutouts ka pala kay Rap. Shoutouts kay Raf. Namimiss ka na namin dito sa Manila. Mag-ibang bansa na siya ulit eh. Texture! Nakachamba na naman dito nga sa may shower. Ay, si Sabay-sabay sila Texture pala. naliligo. Si Texture pala to, no? Yung nag-all in. Yun ang Uy, si upusan Razzie para Biggs, sa... oh! Si Eto, Razzie si Biggs Razzie. naglalaro dito. Seryoso, Naka-chamber seryoso. pa. Kapal ng muka. Ay, nako. Clutch feed, oh. Mapapatay nga si Cross. Grabe naman si John Lloyd. Sinilip niya. Ay, sorry, bes. Umiinom pala siya. Si John Lloyd Cross. Partida, pag si John Lloyd Cross, nag-killjoy. GG talaga. GG talaga. GG talaga yung lockdown, guys. Superbuss! Buwang super kill ang gagawin na dito kasi pati Oy! yung wingman napatay niya na pero si si Bunny makakahanap din ng isa. Ito na si Manang Yuri. The 1 kill right now. 1v2. Makikita natin kung makakabawi ba siya. Nilabas ngayon si Bantay. Makakita ba? Oy! Kitang-kita si Clutch Fee. Oh, na-blind din siya dito. Paranoia settling GC siya, in. no? Game changer siya, siguro diba? ata. Yun na nga. Sigars instead finds her. Oh? Si Tropang Yossi, nakain. Si Tropang Office nakaisa na. Grabe naman Ay, talaga nako. pag nakapag-isoy ka. Online na online ka. Bunny. Si Bunny. Yung pangalan niya dati, Bunny lang. Ngayon, Bunny na. Wala, Valorant 2.0 na. Pero yun nga, big shoutout nga pala sa proud natin. Sa kila JP nandyan. Oo. Sila Joma. Sila Jiten. Ayan, sila Gian. Sila Justin. Si Justin. Si Wendell. Si Kyle. Si Blaze. Si Ate Pau. Paula, Basta lahat ng by the tao way. dito. Yan, lahat ng tao dito. Yun, shoutouts nga pala sa inyo. Ito rin yung Shorty. Si Superbuss talagang mamamain na yan. Kasi bukas 200 na yan eh. Ay, 300 na yan eh. Kaya ngayon, susulitin niya na kumbaga, no? Para sa kanya, naka 50% off. Para May sa'yo, sale. naka-sale yan, di ba? Nakahanap naman siya ng isang kill doon kasi nakaupo lang din yung Omen kanina. Discounted best. Ito si Razzie. Siguro meron siyang Gab ID. Ayan na si Razzie. Patayin mo lahat, Razzie! Exfero, ito, si Tebo to lang. Razzie! Patay. Grabe talaga ang Pinoy, walang magawa. Pero at least si Cross na lang mag-isa. John Lloyd Cross, Stinger sa malayo. And that is the players from BNY getting all these wins, getting all these rounds. 2-0 already. At kitang-kita natin sila Bunny. Galit na. Alam mo, si Bunny, naglaro na nga yan dati, no? And na-mention din kanina sa panel yung team niya, yung F4Q. Oo. At nakita natin siya dun nung time na naglalaro sila dun sa ating international events. Raise din gamit niya eh. Ang lakas mag-judge nito, tas satchel. Totoo. Mala Super MJ yung galawan nito, pero mas malakas yung Pinoy eh. So, Mas malakas si MJ. Mas malakas si MJ. Ano ka? Kaya nga super eh. Oo. Diba? Magpapangalan ka, super pangalan. Anyway, 2-0 na yung scoreline nila dito. At para sa BNY, tamang ano lang. BNY, damit yan sa Pilipinas eh. Oo nga, no? BNY. Diyan ako SPB. binipatalon dati. Superbuss. Pinapush yan, pero meron siyang wingman muna. Pero dahil sa perfect fashion, ginagawa nga ng mga players ng SPB for them to counter the possessioning ng BN1. Pero ito, 5v3. Medyo, ito na ata ang pagbangon ng api na ginagawa nga ng Razzie, SPB puli best. mo! Razzie Biggs, nakapatay ng isa, okay na! Okay na. Solved na tayo. Okay na. Nakakapatay siya, dalawa pa Dalawa pa, Pati si Sinfree, wala, pinulbos. Rapi talaga ang Pinoy. Hindi mabubuo ang SPB kung walang Binks. Oo, totoo. Tsaka walang Pinoy SP. Super Pinoy. Super Pinoy Binks. Oo. Yan kasi ang ibig sabihin yan, guys. Oo, Super Pinoy Bisaya. Pwede rin. Shoutout nga pala sa Imong Tanan. Ano, mga tropa natin sa South. Ay, oo. Marami tayong tropa sa South. Mula Cebu, yan, mga Davao. Cebu, Mindanao. Si Opal ba yun?
Oh, si Opa. Shoutout nga pala kay Sir Alex. Sir Alex, if you can understand us, we're sorry because we need to cater from our Filipino fans. Yeah, exactly. Pasensya ka na ha. Sorry ha. Sorry, Boss Alex. Pasensya ka na. Pasensya ka na. Pero yun nga, from the bottom of our hearts, thank you very much. For the support. Sin-free. Sa padalim mo nakakapit pero gaya nga nasabi ko, ito na si Bunny na may kasama pang judge. Ang dami nangyayari. Si Wingman yun, Bets. Nagsalita. Naging wingman ka ng mabilisan. kanan! Pero si Cross best, nakabaki lang siya. Galawang si Q muna ang gagawin niya. Buti ito 2v3. Pero labang ngayon ng BNY. Delikado to. No, sa X-Pero meron pa siyang tawag doon? Empress. Kaya kasi walang gumagamit na Reyna. Yuri daw, on the other hand, Maring meron Yuri. siyang makikita. Kaso di niya napatay dun si X-Fero. Ito si John Lloyd Cross. Best balita ako, sumasayaw daw to. Sumasayaw nga. Kasama Sumayaw si sila si Forsaken. Forsaken. Oh. Sumayaw din kanina, nakita mo? Oh, sumayaw nga siya. Nasama ng tingin sa camera. Ewan ko ba kung ba't hindi Cross. nag-8-8 si Razi? Gamit ang batuta. Yan ang pop flash. Pop smoke. Pop flash! Saan ka nakakita ng pop smoke? Dito lang yun, man. Dito lang. Si Jessie Bash ka, ginagawa yung classic, di ba? Tsaka hindi na inaano niya. Pinapatay niya yung aswang. Pinapatay niya yung aswang, yung tik-tik. Inuhuli niya eh. Natiktika. Ang saya nila. Nakakita ka na ba ng aswang? Wendell? Hindi pa? Ay. Buti naman. Buti naman ako kasi ayoko makakita. Baka lagi kasi siya nagtatabi-tabi. Oo, tabi-tabi po. Hindi sa mga yun, sa mga nuno yun. Sa mga nuno ba yun? Ginagamit ko kasi sa mga manananggal din eh. Gumagana na naman. Texture. Oh! Yun ang Grabe naman. manananggal, Ito pa. Uy, grabe naman si texture. Pero meron pa ba? Papatay pa ba siya? Hindi gumana yung tabi-tabi po nila doon. Wala din. Lumilipad yung manananggal eh. Ginawa mo namang nuno yung wingman. Para sa kanila, syempre, dizzy out. Wala rin makikita. This now cues the entry para sa kanila. And aside from that, may wingman naman na kaya makapag-plant. Ito, triple man push. Ito na yung bagong tik-tik talaga kasi si Kirsto. Pwede ito 2v3. Cross is Razi gagamitin ba nila yung maganda nila 100% para makapag-retake ngayon. Pero Razi nila mag-isa. Oh yeah! Oh yeah! Ayun o. Sinaksak pa siya, men! Sabi ni X-Pero, Tontolence. Tontolence. Men, si Razi Biggs, tumalikod siya kasi ayaw na makita yung nangyari. Ayaw niya makita. Wala eh. Sakit daw eh. Isipin mo, Bes. Tinunto si Razi Biggs. Razi, ano ba naman yan? Akala ko mababaliktad eh. Siya yung mangtotonto. Pero mukhang pinakita sa kanya kung ano ang lakas ng Pinoy. Ay, nako. Pressure yan, men. Kasi iniisip ni Razi Biggs, ano kaya sinasabi ng damod sa akin ngayon? Kasi, siguro, kinakas nila ako ngayon. Tama ka dyan. Alam mo, malakas talaga si Razi. Sana makapaglaro tayo Immortal si dyan. Razi, di ba? Immortal si Razi, hindi na mamatayan. Ibang immortal naman yun. Sa Valorant. Kaya Yoda, kabahan ka na. Sa Valorant, best. Razi Biggs, maligo daw sila. Showers. Pero mambound siya. Madami eh. Naramdaman niya na napakarami nga. And aside from that, may rumba nga dito. Mapapatay naman nila agad-agad. Grabe si Razi Biggs. I mean, seryoso, no? Seryoso itsura. Si Razi Biggs kasi, pag may watch party, lagi may magkakasama. Like all the time. Basta Pilipinas, lagi nating kasama si Razi. Ito na si Bunny. Bunny. Literal. Showstopper. Uy! Yun na nga. Showstopper para kay Razi Biggs. Nag-connect. 3v4 situation pero si Superbuss makakahanap pa ng isa. It's now a 3v2 wingman. Now planting the spike kahit napatay na si dito si Gecko. 1v2 right now. Sumaring Yuri na mag-isa all the way nga dito sa may city. Alam nila kung nasan siya pero nga ng Seekers papunta sa kanila. Pero alam nila din talaga yung posisyon ni Maring Yuri dito eh. But the players of BNY, at least yung impormasyon na alam nila, i-prefer na lang nila with a win 1v5. Masyado naman ginalingan ng BNY. Kala mo naman may premyo yan. Diba? Kala mo sila yung papali pa rin sa Masters. Balong-balo? Balong-balo sila, men. May play. Oo, napaka-tryhard nyo naman. Hinahaway, di ba? Away talaga si Razi. Away talaga namin kayo. Sinaksak kakapal ng mukha. Alam mo, nandiyan pala yung mga friends natin from Indonesia ulit. Shoutout nga pala kay Maring In. Tsaka, from Indonesia nga eh. So, nandiyan sila Maring Tanya. Ano nga pala Tanya, tsaka si Wilson. Si Wilson the Bus. Round and round. Round and round. Nag-stream siya dun ngayon. Wow, naol. Naol, di ba? Yun nga, tsaka may mga Pinoy natin tropa dyan. Si In. Si katabi Amara, nandyan din. Tingin-tingin lang. Tsaka siyempre si Jason. Si Jason. Derulo.
Bing, Razi Bing. Yo! Ay, Diyos ko sayang, po! Razi! Ay, Yun nako! ang tawag doon, warning shot! Warning shot lang yun. Muntik na. Isa pa daw. Razi Huwag Bing, kayo lumapit. Ito, kay Maring Yuri. Mukhang alam ata nila. Nice! Nice, nice, nice! Ayan, Bawi na yung mga to. makakabawi Razi na. Bing, so off. Pangalawa. Nice! Naku One! po! Nice try! Nice try! Nice try. 3v2. Sinfree tsaka si Isoy. Dalawa na lang sila pero magkakakita pa sila. Texture, medyo delikado kasi nga Marshall ang gamit niya. Superbuss, Sheriff on hand. 1v2, one tap lang ang kailangan niya. Nakita na yung mga huling posisyon ng mga kalaban niya. Pero mukhang pupush ata sila. Cigars! Naka 4K na. Grabe si naman. Isoy! Grabe si Isoy! Si Isoy. Kasi Cigars. Grabe si Winston. Grabe, sumusobra ka na, Mighty! Oo, grabe ka naman, Winsboro. May ganun eh, di ba? Grabe ka naman, Mighty, pula, pabili Oo, naman! Grabe naman si Philip. Sinorty na lang niya eh. Alam naman niya na siya yung merong ano doon. Mahal na ngayon yung ganun. Upper hand. Mahal na ngayon eh. No? Dati kasi mura yun eh. Dos lang isa nun. Tingnan mo, pati sila naiyak. Grabe naman si Jet. LCQ. Oo. Trasher. Razi, ayaw niya nang masaksak ulit. Oo nga si Razi Bings, kitang-kita mo yung presyo sa mukha niya. Gusto ko makapatay. Iwawagay ko ang bandera ng Pilipinas dito. Pinapunta ako dito sa Korea for a reason. Para patayin ni Cigars ng paulit-ulit. Oo nga, hindi ako pupunta sa Korea para saksakin. Tama. Ay, naku po. Nahuli nga dito ni John Lloyd si Clutch P. Showmatch eh. Oo nga. Bunny. Yes, Papa. Eating sugar? No, Papa. Razi, ito si Razi Bings. Oh. Gusto ko makakita ng magandang play kay Razi. Omsi. Pero Razi Malay Bings, mo, ace pala. Oh, nasa kanan mo, bes. Tingin ka konti na kanan, men. Nakalabas yung dila ni Razi Bings. Nakaganoon eh. Oo, habang nagsascope, no? Oh, yun! Diyos ko Yun po! lang. Nahuli pa rin Men! dito. Pati si Bunny nakahuli ng granada. Diyos ko, kitang-kita mo na pagtingin ni Razi sa minimap, bigla siyang namatay. Timing! Hindi niya napansin. Kinakabahan si paring Razi. What a shot coming in from Texture. At least nakapag-plan pa rin Bunny? sila dito using the Oh, wingman. oh, Ay! Hey! Bawi! Nice! Bawing-bawi! Bunny! Bawi. Para daw yon kay Razi, Oh, men. game changer si Bunny, di ba? Nice try. Nice try. Takot ako eh. Hindi. Naglalaro yan sa VCT mismo na. Ah, talaga? Oo. Panis. Panis. Siyempre, pag nasa game changer, mga tropa natin Mga yan. tropa natin yan. Nice try tayo. Oh, you know, sinaksak ko. Si Razi yung natuwa. Kala mo siya yung sumaksak. Kaya nga, si Razi, grabe yung cheer niya. Kala naman, nakapatay siya. Kala mo siya umuubo sa lahat eh, no? Pero at least, sobrang enjoy kasi kami Pinoy dyan. Razi, nahirapan siya makakuha ng kills, no? At ang importante naman para sa kanila dito, mabawi nila yung momentum against BNY. Lalo na dito si Xfero kasi minamama sila. Yun na nga. May kasama pang Lear na ubos yung dalawa pero nakasagot naman sila. Good trade mula kay Razi pero mamamatay din siya. Meron namang Bladestorm dito si Texture para para lang at least pwede siyang maging sobrang aggressive nga. But that Wingman, grabe kasi si Cigars, no? Sobrang gamit na gamit si Wingman. Walang round na hindi nagplant si... Oo nga, wala siya ginawa kundi kumahol. Yuri at si Texture. 2v3 onto this game. Dizzy will connect onto one. Texture will catch one already. And that yun ang sinasabi natin yung Texture with that Blazer pwede siya maging aggressive pero kitang-kita na siya. Ni Bunny? Yes, Papa. 7-2 is gonna be the score. gusto kong i-set up yung yes daddy sa'yo eh. Hindi, alam ko hindi mo gagawin eh. Hindi ko gagawin yun. Pagbalik na rin mo na yung mundo, hindi ko gagawin yun. Labag sa kalooban ko. 7-2. At hindi mo talaga makukuha sa akin yun. Si John Lloyd, meron na siyang reckoning, ha? Ingat. Ingat na lang. Buto na tagay di siya killjoy eh. Xfero! Nakatakas pa rin sila doon. Go to the kills! Si SPB! Pero si Isoy, nakapatay pa nga ng isa. Grabe naman talaga si Winston, men. Pero buti nga ito, 3v3 nga clutch fee. Super low on HP. Pero handang-handa nga si Bunny dun sa trade na pwede nang gawin dito nga kay Isoy. Pero buti nga ito, 2v3 nga. Cross, meron siyang record. Pwede siya mag-retake ngayon. Pero wala silang pera ngayon. Clutch fee, super low on HP. One bullet na lang literal si tropang clutch fee ngayon. But that Wingman will actually plant the spike. Again. So, parang
Hindi na bago yan, man, kasi lagi naman talaga siya na lang talaga lagi na pa-plant spike eh. Sobrang gamit na gamit, na-utilize masyado ni Cigars yung wingman niya, which is, ito yung ginagawa din ng Team Secret eh. Kaya nagpasok sila ng Gecko sa bind. Pag bind, papasok si Lenny. Kaso nga lang hindi nag-workout last time. Doon sa Sayang. gusto natin gawin. Ayan na sila! Oo. I love Korea! DRX! Biglang nagsitayuan eh. Nung pumunta si Taylor sa Boracay, sabi ko, best uwian mo naman ako I love Boracay na shirt. Wala! Hindi nga sila Tanong mo pa si Paula! Men, pumunta ako ng Tagaytay, meron doon I love Tagaytay. Meron doon! Pinicturean ko Pero pa yun. meron ba sa Boracay? Aba, ewan ko Pumunta sa'yo. ka Boracay, makikita mo wala. Hindi pa ako nakakapunta doon eh. Talaga? First time ko lang din nung pumunta ako eh. Oh, Superbuss! Medyo umaasim eh. Pero yung mga players nga ng BNY, balong-balong. Gusto ata talaga matapos. Best of the best to ah. Best of one lang to. Sim, best of one lang nga to. So, kung matatapos to, tapos na talaga. Ito na, wingman! Diba? For the plant. Walang lumalaban sa site eh. Actually, okay lang na ang bilis ng game. Okay lang, walang problema Oo. sa amin. Hindi na pala ako magre-reklamo para mahaba pa yung pahinga namin. Razzie, nakahanap siya ng isa, pero si Isoy, again, shorty shots ang puhunan niya dito. All throughout the rounds, nakakakuha siya ng napakadaming shorty kills. Kailangan nilang i-utilize to. Hindi na kasi bumibiling bundle. Puro sheriff na lang. Well, wala naman silang gagawin talaga kung di pumasok. And si Cigars naman, meron naman siyang wingman. So, meron naman siyang i-utilize nga yung wingman niya, yung thrasher niya, yung dizzy niya. Lahat ng meron sila. Then papasok na lang sila together with Clutch Fee na pwede magparanoia din. And kung napapansin mo, talagang built for attacking talaga to. Meron kang Reyna, meron kang Jet and Raze, Tatlong Gecko and Omen. duelist. Best, napaka-aggressive nito. Tatlong duelist. Aggressive yan. Triple duelist setup sila eh, no? Oo. Baka mapigilan, di ba? Baka mapigilan. And Cigars, si Isoy, naka-operator na nga. Razzie Bings. Razzie, Judge. make us proud. Pero kung napapansin mo, si Razzie, lagi na lang siyang nakikita ngayong impormasyon. Pero sana makabawi siya. That is Sinfree taking down Razzie Bings right now. Pero Cross nakabawi na rin talaga. Coast mag-isa, 1v4. Wala na siyang reckoning ngayon with that Cascade. Pushing in, taking down one. Pero wala siyang idea na meron matao sa harapan niya. Pero sinasay ko siya! Pero mukhang na-psycho ata dito is yung Omen, no? Alam niyo, nasa may likuran dito si John Lloyd. Meron pa siyang smoke! Ang ganda ng pagkakagamit niya. Para lang talaga mas slow tapos mabigla. Magkaroon siya ng initial pick-off. Ito na, grabe. Ito na si Cross. VCT mode Pop na eh. Smoke. Grabe naman Pop Smoke yan. Yung mukha ni Cross, kala mo nagko-compete eh. 2-10! Pinoy na 2-10. Pinoy sila. Ito na. Razzie Bings, it's time Ito for you yung buff na makabawi. nila. Oo. Inaantay nila tong score line na to eh. Ito Lumalakas ang Pinoy kapag ito ang score. Ang dahilan kung bakit si Razzie Bings nasa... SPB? Hindi. Nasaan? Nasa may lamps. Bakit? Kasi pwede siyang lumipat agad sa B. Doon sa rendezvous. Kasi abot yun eh. Yung kabilang B, tapos itong gilid ng lamps. Galing bes ah. Oo. Abot yun? Abot yun. Ganun kalayo? Abot yun. Legit yun. Hindi kasi ako nag-shaver. So, ang kailangan mo munang i-setup ganito. Ang kailangan mo munang i-setup First is, TP. lagay ka ng rendezvous sa kabilang B. Then takbo ka sa short. Doon sa lamps. Ilagay mo doon yung pangalawang rendezvous. Saan Tapos, kang lamp sagad na sagad sa opening? hindi. Sa loob. Sa loob ng lamps malapit mismo. sa city? Oo, basta sa gilid lang lamps. Yun. Pagkatapos, rendezvous ka, sa kabila ka na. Oo. So, if ever walang tao doon, rendezvous ka lang pabalik sa A. Galing ah. Lupit ah. Legit yun, dito yun basta, dito sa corner. Diyan mo ilalagay yung rendezvous mo. Diyan. Oo nga, Dito. sa opening ng ng Oo. lamps nga. Dito, tas dito. Abot yun. Abot nga. Oo. Kaya nandito siya lagi, para makapag-ikot-ikot lang siya. Kaso di siya nakaikot-ikot lang doon eh. Wala Di eh. niya nahanap si Siya Sarah yung- G. Oo. Sarah G pa kumanta lang. Paulit eh. Alam mo, 4 times mo na tinatanong sa akin yan. Sino kumanta ng ikot-ikot lang? Si Sinfree, Sarah G, di ba? Best na paikot na yung mga ulo ng SPB kasi nga nakatatlo na siya. Tapos na yung first round, best. Tapos na ba? Oo. Si Sinfree, best. Wala eh, mainit eh. Kala mo naman talaga pasok eh. Akala mo talaga na nasa competition eh. 5-man push! Malala para sa side ng BNY. Gusto na nilang tapusin tong showmatch. Naka-sheriff nga lang sila eh. Isihan nyo lang. Diyos ko, ang bilis. Ito na. Ang tawag dito, Anong tawag dyan? walk trip. Creep walking. Oh. Creep walking towards B. Creep walking towards Hookah. Pero buddy yet again. Ito na naman yung mga sheriff shots nila. All connecting towards the heads Right click, of Razzie. SPB. Razzie. Nice one. Nakapatay yung stropa. Nice. Ito ang pinakamaganda. Pero yung BNY on match point already. Razzie, bawi! Pare! Basta patayin mo lang sila lahat. Oo, shoutout siya pa sa mga alpaka na pet nyo. Oo nga. Gusto ko makakita ng ganun.
Alpaca. Wala kasing alpaca sa Pilipinas eh. Wala nga eh. Ako nga, tuwan-tuwa nung first time ko makita ng deer in real life. Ah, talaga? Saan? Sa Germany. Ah, Normal talaga? na normal kasi doon eh, na nasa daanan lang. Tapos ako parang, sa zoo namin yun ah. Ah, talaga? Normal lang doon. Ang gagaling nila mag-drawing talaga dyan. Gusto ko rin pumunta ng, Korea? ng Europe. Wow. Well, Uy! Espero, dilabas na ang Odin niya. Odin is the Nakita way. si Bantay. Oy! Taking down Dexter agad. This is the match point of BNY. Isa na lang Nice, tapos Razzie. na. Razzie Binks popping off. Buti na lang. Last talaga ng Pinoy. 1 point away na lang dito ang BNY para makuha yung round. Pero mukhang ayaw pa magpatalo ng Super Pinoy Binks. Kita sila ngayon. Dito lang sa may shower. Sama-sama lang sila. But Superbuss will fall down. 4v3. Lamang ang BNY in terms of head count. Pero ang problema nila is broken by yung mga players nga ng BNY. Let's go, Razzie. Ang Razzie. dami nakaabang. May Odin, may Dizzy. Tatama to sa kanya. Oh, hindi niya babarilin. Sakto sana. Wingman out. Nice! Pero pa isa. Razzie. Ala! Isa na lang, best. Ay! Buti na lang! Ay! Nice diversion! Dahil doon nakapasok yung iba sa showers. Nice. Ngayon si Bunny nahirapan Nice. pero kuha niya pa rin yung kill. Razzie Cruz! Binks buhay pa. Hawak na yung Odin niya. Nagre-reload si Kuya Morazi. Ay! Naku po, yun lang. Nahuli, ang tagal mag-reload kasi. Yun nga, wala lang kasi Odin niya. Pero 2v1, Yuri Hana mag-isa. Tapos na ba o meron pa? 1v1 mga kaibigan. Match point na sa BNY. Sasaksakin ata ni Clutch. Pero eto na si Yuri Hana, harap-harapan. Sabi niya, isa pa. Kasi Ayaw ni Yuri. Pero sabi nung tournament, ano? Isa pa masyadong Ang mabilis. bilis ng game eh. Hindi Tagalan mo nyo naman. prepared yung teams namin, guys. Oo, masyadong maaga, guys. It's all 12-2. part of the script. Oo. Hindi na it's all part of the plan. It's all part of the script. Pero yun nga, no, isa pa. Gusto sana makipagsaksakan ni Clutch Finon. Hindi siya pinagbigyan eh, ni Yuri. Ni Ate Yuri eh. Maring Yuri. Sino ulit to sa kaliwa? Sin free. Hindi, ito. Ito. DFM to eh. Sinfree sa RRQ yun. Clutch P. Hindi ah. Hindi, oh. Exfero yung RRQ, best. Ay, sorry. O nga Si pala. Sinfree yun. Si Oo nga Sinfree pala. yun. Sorry. Sorry, free. Sorry, free. Sup, My mga- faults. Sup, mga free. Tama, si Exfero yung RRQ, best. Pag bibili kayo ng kape, ang pangalan nyo free dapat. Ay, oo nga. Caramel macchiato For free. Ganun dapat. Corey. Tingin mo yan. Wala siyang bala ngayon. What a Wala rin shot. siyang pera. But Superbuss. But 2K already. Razzie Binks nakaisa na. Best lumalaban ng mga Pinoy. Last Oo talaga. nga. Parang kakambak pa ata sila dito. Bunny na lang ang natitira. Marshall lang ang kanyang hawak. Tapusin niyo na. Still has 2 orbs to go para sa showstopper na yon. Malayo-layo. Pero Uy. meron nga siyang mga satchel dito. May paintings pa siya. Utility-wise, meron. Pero Razzie, nandyan para pigilan siya. Wala, lakas talaga ni Razzie. Lakas ni man. Razzie. Oo. Feeling ko, kunin Talo na man sila, matatalo man sila dito, panalo naman sila sa casters. Oo, ganun lang. May tira pa si Razzie. Di ba? Razzie, Oh, from bot frag, now umakyat we're siya. here. Razzie boosting services. Razzie boosting services indeed. Oo. Razzie, lakas mo, men. Let's Let's go. go, Valorant. Let go lang. Let yes. go. I-let go na natin yung mga bagay-bagay na hindi na natin go lang. Diba? Let go, Valorant. So if ever natalo ka, I-let go na 90 ka, mo. mag-let Yun go pala ka. yung ibig sabihin. Move on. Move on. Oo. Let's play. Let go. Razzie Binks! Showstopper yung pinigilan niya dun, ha? Nice one! Tapos pagkatapos ng bigla siya ng rendezvous paalis, grabe naman talaga ang tour de force na pinakita niya. 5v4, Sinfree, at least lahat sila meron ng baril ngayon, pero sila makabawi. Hinati ang mundo, yung mga players nga na SBD pumapasok na sexual will catch one already. Sinfree with a trade-off, putting it off 4v3. Si Superbuss pa yung nawala. Winston. Uy! Ay, Huling-huli kita. dito si Crows. Good job mula nga dito kay Winston. Pero si Yuri makakapagplanta na ng spike. Oh, Thrasher out na yeah! naman! Monster on the loose pero no one really to find out. Sinfree may hawak-hawak na blades dito and it actually connected pagdating sa side texture on the kill itself. Now it's a 3v1. Ito na si Malboro. Mag-isa lang. Wingman out. Walang close sa kanya. Nakapatay pa ng isa. Winnable pa to para sa kanila. Ang kailangan lang gawin ng SPP dito is take that time for them na hindi na talaga mauubusan na ng oras. Si Tropa si Cars ngayon. Catching Nice one. But trade! Razzie Binks with a trade, with a kill. Buhay pa ang mga Pinoy. Ipakita nyo si Razzie Binks. Huwag sila. Wala tayong pakialam sa mga yan, men. 5-12 ang scoreline. Isa na lang kailangan ng BNY simula kanina actually pero hindi nila maklose yung rounds. Dahil unti-unti na rin nagkakaroon ng momentum dito yung team nga ni na Superbuss at saka
Yun nga, maganda yung post-plant nila eh. Dalawa silang nakaabang na doon eh. So you just had to go for the trade. At tunay na ligaya ang nakikita sa mga mata nila nung nakuha nila yung round na yun. Isa na lang ang TP ni Chamberville. Isa na lang ba? Isa na lang. Eh, sad. Sage. Hindi mali ako. Hindi, pero dati gumagana yun. Way back. No, hindi pa siya na-nerf siguro. Dahil ang dami ng nerf na napunta kay Chamber ngayon eh. Tama. Cigars? Dizzy. Wala siya matatag, pero texture tumingin ka sa corner. Alam na ni Bano na meron tao dyan. Pero yun nga lang, buhay pa siya with that judge. Ginawa nga niya. Dash out lang, pero Zinfree is there for them to help. Yung mga players gonna be anywhere for them to get that kill. Razivings will catch one already. Razivings gonna go in. Meron tao sa may teleporter, pero mukhang wala na ata, Bes. Nako, nakadalawa na nga dito si Razzie. Makapag-plant pa sila. Expero! Pinaula na ng judge shot sa mukha. Pero it's still in the end. SPB. Lason yun. Super Pinoy Binks wins the round. Ganda ng damit sa Zeta Division. Parang sobrang comfy. No? Oh, mahal nga lang. Mahal nga lang. Pero bibigay nila sa atin ng libre. Sige. Okay lang. Parang yung ginawa ng TS. Ang ganda eh, no? Lakas talaga ng Zeta, no? Parang ang lakas ng Zeta. Mga idol yun eh. Idol ko din yun eh. Oo, tandaan nyo, hindi ba kukumpleto ang alphabet pag walang Z? Tama naman. Di ba? Tama. Hindi ba? Oh. You can't spell Zeta Division without the letters. Oh, exactly, di ba? Tapos yung huli pa rin, why? Bakit nyo kami hindi pa binibigyan? Yan. Di ba? Yun eh. Dapat kasi in English para maintindihan we're really nila. sorry. Ni hao. Sorry, multilingual kasi Oh, pasensya na kayo kasi multilingual nga. Kami yung alam na ano eh, na lingwahe. Pero, that is Superbuss will catch one already. Mosh pit not gonna connect onto him. Bunny with a swing. Oh, meron pa ditong reckoning for them to stop the possible na push and retake na pwede gawin ng BNY. 3 HP? My God, na-headshot pa nga dito si Madam Yuri, no? It's still a 4v3, though. Meron silang cascade mula kay Crows. Makakapag-plant pa dito ang SPB. They have the space to do so. Pero nandito na naman si Xfero all the way to Lamps. They have no clue. 4v3, like what you said, wala silang clue. Wala sa yung iba. Zinfree, all he needs to do is to hold itong showers. Dexter na lang mag-isa, mga kaibigan. Hindi tumama lahat! And tapos na! Ladies and gentlemen, kitang-kita natin kung gano'ng nagalit si Raziving si Sean top frag. Yun na lang ang importante, no? Si Razzie po, ladies and gents, Oh. ang top frag, binuhat ang mga pro. Buhat yung mga pro. Ay, nako. Best partida. Halos lahat yan, Radiant, di ba? Omsim. Si Razzie, immortal siya, di ba? Ano ka ba naman? Franchise teams yung mga yan. Oo, pero ang last ni Razzie, Ang di last ba? ni Razzie. Kahit panalo yung BNY, si Razzie pa rin ang Tama. panalo. Sa tingin mo, Tama. yung lahat ng players sa SBB, yung apat doon, talo sila. Si Razzie lang ang panalo. Buhat na buhat kayo. Grabe talaga ang Pinoy men. Mapa-tournament, mapa-showmatch, binubuhat kayo. Ay, grabe. Dito na lang kasi yung pag-asa natin, guys. Kaya binibigay na namin yung lahat. Pero what a showmatch indeed. Si Razzie kahit pa paano, nakapalag talaga siya doon sa mga following rounds. Noong Nakabawi una, siya. nahirapan siya eh. Pero after a while, nakabawi rin siya. Naintindihan niya rin yung nagiging proseso ng ibang mga teams na press W lang naman din talaga. Best, hindi pa sila tumatayo, pero mukhang isa pa ata. Best of 3 ba to? Best of... Direk! Best of 1 to, diba? Direk, sabi mo, best of mo lang to, Direk. Ba't pa sila nakaupo hanggang ngayon? Okay. Yeah. Tinitingnan kasi kung ano ba mga dala-dala nila doon. Siyempre, mga gears nila. Bago na kasi yung ating, wala na tayo sa studio, nasa stadium na tayo, basta sa Araneta tayo ngayon. Oo, Araneta magingay. Yun, no? Ito yung itsura ng Gen Ad. Ng Araneta Coliseum. Pumapalo ko dyan dati, nung college. Ikaw rin, di ba? Oo, pumapalo. Sa Gen Ad kami. Kasi pareho kasi kami Taylor na drummer. Pumapalo. Pumapalo kami. Palong-palo. Kaya yun. Palong-palo. Picture muna kami. Picture muna kami. May nag-picture. Ayan. Welcome back. Ito nga pala. Sophisticated. Dapat sophisticated. I'm sorry. Dapat. Welcome back, guys.
Pero, syempre, para napag-usapan na nga natin na sobrang lakas nga ni Razi, yung 4, pabayaan na natin yon. Pero kitang-kita mo na sobrang na-utilize nga ni Tropang Marlboro si Wingman. Tama. Si Isoy, no, na-utilize niya talaga yung Wingman. It's always with the plant. It's always with that Wingman na lagi nilang ginagawa and hindi nga napipigilan din kasi ni SPB. Yeah. So, naipon talaga yung puntos actually dun sa defense nila. Yeah. And right now, syempre, ipapasa muna natin sa ating nagagandahan at tagagapuhang panel. So, the panel. Kanino? Salamat, Damots! Pero tama nga si Bill, di ba? Yung parang si Razi talaga ang nagbuhat sa team na yan, di ba? Naka-top rank siya! Yay! Panalo na ang Pinoy! Yun Okay na tayo dyan. di ba? Pero yun nga, di ba? Nakita natin na very proud of Razi Banks. Si Texture na nga, naka-main role siya dito. Tapos si Razi Banks at one point, naka-top rank over Texture, di ba? Tama. Actually, I think top rank pa rin ata eh. Si Texture lang ako nung higher average combat score. Hindi. Tama. Kaya nga. Razi, busy na rin. Razi has 2 more kills daw. Kaya nga, yun ang sinasabi ko. Si Texture nga lang, mas mataas na ng onting combat score niya. Oo. Kalma! Parang okay. Hindi ako kumakalaban sa inyo. Dito Pilipino din ako. Yung sabi nga ni Tero, di ba? How dare you? Dito lang yung bias natin, guys. Dito lang yung bias natin. Dito na nga lang tayo babawi. Yan na nga di ba? Pero napakasaya din, di ba, HG, na nakikita din natin yung mga pros na nag-i-enjoy, di ba? Ganda ng mga entries nila earlier. Talagang dire-diretso lang, W Gaming once again. At hindi talaga sila dito nag-hold back. Yun nga yung sinasabi natin na parang, bakit hindi nyo na lang laruin? Dahil showmatch lang naman ito. Pinagbigyan talaga na magkaroon ng top rank dito si Razi. So, Sinfree, anong masasabi mo dito sa kalaban nyo? Team Razi Binks. Arigato. Magaling ang kalaban namin. Galing. Akala namin hindi magpa-perform si Razi Binks. Pero, gumana siya. Si Bunny to. Ay, si Bunny. Korean. Ay! Yes, everything Kaya was naman good yung kalaban. except the part that I got knife. 그래요, 아니 Magaling sila sumida. 칼로 맞았잖아요. Magaling sila sumida. 몰랐어요. 고개를 약간 보면서 안 것 같았는데, no, I feel so Tama nga pala guys, sa panonood ng Tagalog broadcast. Si CGRS. 더 있을 것 같은데 어디 봐도 없는 거예요. 그래서 Pero yun nga, di ba guys, parang napakasaya din na nag-i-enjoy talaga lahat ng mga pros dito. Kasi kita na natin, napaka-intense talaga ng mga matches natin throughout the whole Pacific League, di ba? We saw DFM, for example, di ba, na parang very, very disappointed sa performance nila sa Pacific League. Tapos ngayon, di ba, smiles na si Sinfree, di ba? All good. Nagkaroon na siya, rest and relaxation na. Oo, R&R, nag-spa na siya, di ba? Nakapag-samkyut na siya. Okay na. Yeah. Si Razi. Razi, umarap ka na lang, please. I'm not the enemy team. Tagat kasi ni Superbuss eh. Alam mo yung tipo na nung mingiti sa tumatawad din si Razi, pwede natin makita yung mukha niya. Ayun pinipili dyan kahit balikat lang, tol. Balikat lang. Kahit anong angle, laki ni Superbuss. Ayun! Kahit naman nasa likod si Superbuss, di ba makikita naman siya. 그리고 오늘 상당히 경기를 Tagat niya eh. 해서 Parang hindi ko napansin naman before na, di ba, nag-champions na din siya. 왜 이렇게 빨리 끝낸 건지. Oo. Hindi, kasi mga taga-West yung harap niya, di ba? Ang tangkad din ni Red Guard, di ba? Kung tutuusin, Diba? parang magkaka-level lang talaga sila, ano? Nagagawan sila ng mic. Ayun. 상대가 Grabe, muntik pa sila kumaba kanina. Imagine. 빨리 끝냈어요. 2-11? 아무것도 안 했는데 11? Pero 젠풀이랑 Medyo bumabawi. 엑스페로가 갑자기 말없이 na-hype na tayo nung si Razi Binks na yung umi-entry. Tabi, ako na. Yan talaga yung sinabi niya dito sa mga kasama niya. Pro player na yan, ha? Tsaka di ba may play din siya ng parang, hindi ko maalala, pero parang naka 3v1 ata siya. Tapos ayaw, hindi namamatay si Razi Binks. Di ba? Immortal talaga siya. Parang isa lang ata yung buhay niya. Tapos tatlo yung kaharap niya. Buti lang may smoke sa harap niya. Undefeated. Actually, speaking of showmatch din in Razi Binks, alam ko may showmatch na ata sila sa, diba? Next week? Oh, next week. So, Next yun, week. sakto. Oo nga, may malaking event, guys. Kung sino Baka- makita siya in person naman. Oo nga. Wala lang. Veterano ng mga showmatch. Tagabuhat ng mga pro. Ang tawag doon? Taga-harvest ng show. Taga-harvest ng showmatch. Okay. Sure. Yeah. Pwede na. Pero you can't deny it. You Ano Tagalog ng put harvest? your 100% into the arena, right? 진짜 진지하게 임했다는 걸. Nag-iisip si Azrael, guys. Hindi mo siya nakikita, pero nag-iisip siya. Wait lang. Huwag niyo Yung sabihan. si Experiment team, team Razi Binks naman ang i-interview. Team.
Bago natin balikan yung sagot ni Ana na Saray. Nag-iisip. Now, Di po namin naririnig yung mga sagot nila. Kaya nag-guess lang kami dito. Who was it that was complaining about how fast this ended? Di ko alam eh. Ay, bumalik na tayo dyan sa... Sorry. Ang naisip ko lang yung ano na eh, yung anihin. 아쉽다고 Tama 항의를 yung 하셨던 palay. 분이 있거든요. 저 오늘 어떻게 Tama, 느끼고 diba? 있는지 Ay! Ane. The root word is ane. Yeah. Yun. Good job, How are you feeling? There's one fan screaming his name. Comment natin si Asaray. Doon pinag-isipan niya eh. Pero ngayon humarap na si Razi Pinks. Ayan, kita na siya. Yun. Kita na yung top fragger natin kanina. Pride ng bansa. Why did they play so fast? No, are you sad that this ended pretty quickly? Yeah, I don't know. I think they just wanted to win. But if it was a best of 3, we could have won maybe. Best of 3, maybe No 2-0, problem. 2-1. Galing. 저쪽 상대팀이 상당히 이기고 싶었던 것 같다고 그렇게 말했네요. Bigla na lang siya 그러면 nag-sink in sa 이제 likod na naman ni Superbuss. 좀 Nagtago 슈퍼버스님께서 ulit, no? 뽑아달라고 여쭤보고 싶어요. Now, Superbuss, Excuse me. if you could pick an MVP of the match today, yeah, for Your both excuse. teams, Galit ka who ba? would it be? Galit ka ba? Pero interesting din na makita yung pros, 'di ba? Kasi, 'di ba? Yung iba kasi masyadong seryoso eh. Si Texture na nga sa Showmatch, 'di ba? Parang, uy, kalma lang dyan. Showmatch. Tapos parang, kala mo, naman DRX yung harap niya eh. Tapos lumbing Speaking Willis pa, no? of global esports, di ba nag-post si Irene na sa ano siya? Nasa Tokyo na siya? Oo, nauna na. Nauna na siya. Nauna na siya. Oo nga. Kaya sabi niya, guys, I'm in Tokyo. Where's the Masters at? Nauna na siya dyan. Ay, kinood. Mga ilang weeks ng early. Diyan na lang 2 siya. weeks early. Hanggang ano. I mean, Tapos I'm mag-watch definitely party rooting sila for ng T1. GE. Diba? Uy, congrats pala sa mga nanalo dun sa Grab Unlimited na giveaway ng tickets papuntang ano. Wala, no? Oo nga, nandyan Trinay sila ko. ngayon. Trinay mo? Oo. T1? Kaso lang, nandito ka. May trabaho ka, HG. 그러면 이제 옆에 있는 꽃감님한테 DRX에게 응원의 메시지 부탁드리도록 할게요. Any message over to DRX? Naririnig na. 당연히 우승은 DRX라고 생각하고요. 네, BO5인데 일찍 돌아가시게 되어 정말 죄송합니다. Of course, the winner 4 will syllables be pala ang DRX. thank you ng Koreans. And sorry for like going home 감사합니다. so fastly. Sabnahadnida, parang ganun. Paano? Okay, 그럼 이렇게 Kansamhabnida. 해서 합니다. 쇼매치가 Parang nagiging silent lang kasi mabilis nilang binabanggit. 저희는 Yes. 잠시 쉬었다가 DRX와 T1의 경기로 돌아오도록 하겠습니다. What Sorry, an exciting actually, it sounded end like to our five, pero Showmatch that's today. four eh. Congratulations I just don't know how to once again pronounce to it. Team Buddy. Kasi- And now, after a short break, we'll come back with match between DRX and T1. So we'll toss it back to the desk. Yun. Bye-bye! Bye-bye! Yun, napakasaya talaga Good friends, ng goodbye. Showmatch. Good friends, goodbye. Ayan. And we want to thank, of course, all of the pros na, di ba, yung parang nag-stay rin. For example, di ba, si Cruz to give us that very entertaining na Showmatch. Pero, syempre, hindi pa tapos ang araw natin. Hindi lang Showmatch Yun naman na. ang papalabas natin, di ba? Meron pa tayong lower finals na mangyayari between DRX and T1. Nakita na natin to. 'Di ba? Last year. Parada natin to. Sino na yung sino na yung 'di ba, magiging emotional dito, si Faker or si Depth? Oh! Diba? Ganun ulit. Pero before we move on to that, any final thoughts dito sa ating show match, 'di ba? Kung saan na talaga na parang naging bayani si Razi Biggs dito para sa Pilipinas. Well, Razi Binks lang sa kalam. Yun lang. Yun lang. Basic eh. Kung Showmatch yung appetizer, ang Main next match natin ang main course, tama. Main event. Tama naman. Tama. Tama naman. Yun lang. Para sa akin naman, follow nyo si Razi Binks on all his socials. Di ba? Binuhat niya tayo Maganda ang eh. content niya. Very entertaining, di ba? Master of streaming and entertainment dyan. So, ayun. And when we come back, of course, DRX versus T1 na para sa ating lower final dito on the second to the last day for VCT Pacific League. Kaya wag na wag kayong aalis. Babalik kami. And when we return, we're gonna see a fantastic best of 5 between these two teams. So, don't go anywhere. Babalik kami.
Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Why do you want my ID? Now that you wanted identities, aiming at me like the enemy, killing me every day that I'll be looking at you. Why do you want it? You wanna grab it? Give me the nonsense, you better drop it. Tell me it's ridiculous, needed to beat the hooligan. Never wanna mess with him, thinking I am not listening. Why you thinking back when we know that you were lacking? Pulling out your ID so we can start the tracking. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. But I meant it. Why you acting crazy? You're psychotic and demented. Everybody watching, they act dumb, but just stop it. Now you're acting lazy, we're dumb, and you're so ironic. Tell me you never had it, run away, you're so dramatic. I know that you're mad at me. How do we Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings.
Red Bull gives you wings. Why do you want my ID? Now that you wanted identities, aiming at me like the enemy, killing me every day that I'll be looking at you. Why do you want it? You wanna grab it? Give me the nonsense, you better drop it. Tell me it's ridiculous, needed to beat the hooligan. Never wanna mess with him, thinking I am not listening. Why you thinking back when we know that you were lacking? Pulling out your ID so we can start the tracking. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. Beside me, there is no more fear, there is no more hiding. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face.
Nagbabalik kayo dito sa PH Broadcast ng VCT Pacific. Ako si Tita Mika Fabs at kasama ko ngayon sa panel, syempre si Honey Glaze at si Azuray. And earlier, we just saw na may masayang showmatch nangyari, diba? Between Team Razzie Binks and Team Bunny. Tama ba? Tama. Superbuss. Team Superbuss? Na may, na ang naging star player si Razzie Binks. Si Razzie Binks sa Team Razzie Binks na nga, di ba? Team Razzie Binks. Tama. Team Razzie Binks yan versus Team Bunny yung sinasabi. Okay, gets. Gets, di ba? Kasi si Razzie Binks, alam natin na buhat ng showmatch na yan, hindi ba? Pero ngayon, punta na tayo sa ating main event for today, which will be our lower finals between DRX and T1. Pero before that, I actually wanted to ask you guys, di ba? Now that we have our top 3 teams dito na pupunta sa Masters Tokyo and eventually sa Champions, di ba? In-expect mo ba na ito yung tatlong teams, Honey Glaze, na would represent APAC sa Masters? Siyempre, alam natin na may isa dyan na wala, pero ano sa tingin mo? Pero alam mo yun, sa dami kasi ng mga naging forces dito ng T1, ay most likely, I wanna agree na ang laki ng advantage nila at ang laki ng opportunity nila dito maging top 3. Pero most likely nga, yun nga na-expect nila dito na pumunta nga dito yung Team Secret. Pero unfortunately si Genji kasi medyo mas malakas din yung puwersa yung forces Para sa akin naman, I feel like kaya nila. Again, yung sinabi ko na nga to last week na Pacific League is more than just paunahan kung sino yung makakakuha dito ng slots sa Tokyo Masters as well as Champions. It's also a perfecting ground para sa mga teams. Diba? We've mentioned nga na T1 was so shaky ng start ng Pacific League. Ngayon, sila na sasama sa top 3. DRX, who we know na has some outlier games sa previous tournaments. Pacific League, perfect record sila ngayon. I mean, they only lost against Paper Rex, but again, nandun pa rin yung performance na pinakita nila. And speaking of Paper Rex, again, integrating, adjusting, trying new things out, and dominating with that. Kita nga something absolutely phenomenal from Paper Rex din. Ito talaga yung isa sa mga dahilan kung bakit natalo ang DRX, diba? Yung parang adjusting to new lineups, which nakita nga natin dito sa Pacific League, diba? It's so exciting to watch these teams na parang, nasabi mo nga, Azuray, sobrang iba yung dynamic ng teams sa first few weeks compared to these last few weeks that we're seeing. Even for teams such so established like DRX, for example, diba? And nakikita din natin na parang DRX, they're not totally perfect. Nakikita natin, actually, the past few weeks, they're struggling a little bit. Kung masasabi natin na struggling, parang feeling ko parang, diba, parang parent ako na parang kung hindi ka nag-100 sa exam, hindi ka perfect. But if you can say struggle, diba? Pero going back to, like, let's say their opponents, T1, si Zeta over here, he is definitely like one of these players that are able to, like, he's such a good anchor and he's really able to clutch these rounds for the team, Honey Glaze. Totoo yan. And Zeta, sobrang phenomenal niya sa bawat angulo na pwede niya magamitan dito ng mga utilities at matulungan niya yung tropa niya dito here in T1. I gotta agree na sobrang laki ng impact niya dito bilang one of the players dito na magiging reliance mo, yung magiging pillar nito on the team na para mabigyan nyo ng runway dito yung inyong mga duelists or yung inyong mga fraggers talaga for T1. Yeah, absolutely. He's been such a great follow-up then alongside kay Saya player whenever T1 does go for those matches in. And that being said, again, T1 able to utilize ngayong NA-DNA nila into translating that into such a massive thing that a lot of teams can't really pick up on. And one of the biggest examples nun is nung kinalaban nga nila yung actually any Korean team. Any Korean team that they're facing up, parang nahihirapan sila kasi they don't play like a typical Korean team. That's very true. And isa yan sa mga talking points natin, di ba? With regards to T1 kasi very different nga ang upbringing nila dito sa Pacific League. You mentioned Saya player na definitely one of the more explosive players na nakikita natin dito sa Pacific League, di ba? He's already such a threat on the operator. And yung nakikita nga natin na siya talaga yung nagbubuhat din ng team na yan, especially on the entry. Sasama na lang siya sa Unli Buhat Challenge kung gano'n, di ba? Kasi yung Grab Unli Buhat Challenge will be back for the playoffs, the last 2 days of the playoffs with another promo just for all of you guys, all of the loyal VCT Pacific fans. So if you want your VALORANT profile to pop off just like you do, pwede ka manalo ng isang super cool player card courtesy of Grab Unlimited. All you have to do is subscribe to Grab Unlimited and complete 5 eligible deliveries within the promo period. And you can win a super cool Wayfinder player card na nandito lamang. They're only, actually less than 250 eh. Parang kanina, chinek namin ni Direk, ni G10. Parang bawasan 200. Oo, nabawasan na. 128 na lang ang natitira.
titira. So guys, hurry up and be quick. Don't worry, by the way, Grab Unlimited is absolutely free for the first month so you can focus on getting this Wayfinder player card. Ito talaga yung pogi eh. Sa profile mo mismo, lilitaw yan. Ganda ng mga colorway. Diba? Yung mga kalawin mo, uy, saan nila nakuha yan? Hindi ko nakikita yan ah. Kasama siya sa 200 plus players Special. na nakahawak. Nakakuha nga ng player card na yan. Pero guys, habang nanonood kayo, huwag nyo na rin kalimutan na supportahan dito yung ating stream dahil we are live on Facebook, YouTube, and on Twitch to support VCT Pacific and your favorite teams. It's Valorant_PH po sa Twitch and Valorant Esports PH naman on Facebook and on YouTube. Yeah, of course, special thanks to our sponsors, Logitech, Red Bull, Polo by Ralph Lauren, Grab Unlimited, HB Victus, and Zowie for making VCT Pacific League possible. Alam ko na sanay naman yung mga teams natin playing in front of, big crowds, di ba? Yung DRX, of course, pang ilang international event na. Pero I'm sure it's maninibago pa rin yung mga teams natin dahil they are in a different venue today. Makikita natin yung stage reveal. One of my most favorite things pagdating sa mga international Valorant events, di ba? Yung stage reveal. Napaka-hype talaga ang mangyayari dyan. And as we mentioned, di ba, for DRX, we did see little bit of chinks in the armor for DRX dito sa almost perfect run nila. Pero even though yung parang yung DRX are still definitely yung the big monster that is here sa Pacific. Totoo yan. Big guns dito sa VCT Pacific and which nagkaroon nga sila ng galos nung mga nakaraang naglaban sila dito. Especially nung nakatapat nila yung Team Secret dahil natalo sila sa mapa ng Haven. And that can be a really big point para dito sa side na nga ng DRX dahil sabi nga natin, diba, the gods can really bleed doon sa mga nagiging plays nila dito laban na nga dito sa Pacific. I think more than anything else din, kung titingnan nyo rin from the perspective dito ng overall sa Pacific League, I don't think it's DRX having chinks in the armor. I think it's just everybody else getting to that level now of DRX din, di ba? So, that being said, one of the most improved teams, as we were mentioning sa simula ng broadcast ito, as we were mentioning dito sa ating pre-show, is T1. You can already see kung gaano katindi yung coordination na meron team na to, their ability to go for those aggressive plays and get refrags or actually just have great entry fragging is, I think, something na kailangan din i-match up dito ng DRX. Kasi I think we've already mentioned it, we've already heard it din sa pre-show, with the international talents saying that DRX, when they were going up against PaperX, is some weaknesses nila is they can't really match up against the speed na meron din ng PaperX. And what does T1 do? Also have that same speed when they try to go for offense. And so far dito, lamang yung DRX, of course, no surprises there. Pero here's the thing that I want to point out not a lot of teams can bring a fight so closely to DRX, diba? As we mentioned, diba, sila yung parang they're the big boys here sa VCT Pacific, diba? Yung T1, if you remember, parang this team only formed at the start of the franchise league, diba? And isipin mo, look at those scores, diba? 13-10, 13-9 on maps that DRX are known for dominating. Although, yun nga, 2-0 nga itong series na ito, pero hindi siya nag-feel na one-sided talaga dahil nakakahabol Naunahan lang dito yung T1. Pagdating nga sa scoreline, sa T1, nakahabol din naman, nakakuha ng comeback. They know how to counter out the rest of the players dito ng DRX. Kaya hindi malabong mangyari na pwede nila ma-overpower ngayon ang DRX. I feel like, to be fair din dito para sa DRX is wait, I'm double checking lang kung kailan yung last match nila. Saying na maybe Foxy9 is still, I don't want to say it's still adjusting, but maybe na-off lang siya na onti nga sa, again, different style dito na binibigay ng T1. Possible nga. That being said, head-to-head natin, sorry, just adding up lang, Stacks and Munchkin. Stacks, if meron sa EMEA na si Boaster, I think Stacks for APAC, it has to be for APAC naman. Definitely. Although, yung parang pagdating sa walkouts kasi si Benkai, si Benkai siya kasi Boaster, yun yung Yeah, sa yun walkouts. sa walkouts. Pero I very much agree. Stacks and Munchkin, this is gonna be a very interesting head-to-head, especially since yung dalawang IGL, diba? Their backgrounds also in FPSs are very different. So makikita natin yung contrast ng mga strategies dito. Going into our predictions though, Honey Glaze, mauna ka muna. Kanino ka? Kay DRX or kay T1? Team Blue ako dito. Wow. I'm a really big fan dito ng DRX, kaya kinastacks ako. Wow, Team Blue. One big fight. Azra, ikaw naman. Wala akong kulay dito ng inisipin ko na. Pero,
Team Blue ako, pero lagyan ko ng scoreline. 3-1. Ay, oo nga. Honey Glaze, yung scoreline mo. 3-0 ako. Basic Wow, sa DRX. 3-0. Early out, early out tayo. Early out. May bagyo, guys. May bagyo, guys. DRX. Pero para sa akin, DRX rin ang boto ko for this match. I do think it's gonna be a 3-1. I don't think T1 are gonna let them get away that easily with this. Especially since, nasabi ko nga, diba, Yeah. T1 has impressed me so much this season. Na parang napakalaki ng improvement nila, diba? Again, this is a team that formed just months ago. Compared to DRX na, diba, parang going back to their Vision Strikers days, ito pa rin yung core that is still fighting at this very moment. Yung T1, again, months pa lang, infant pa lang sila in terms of Valorant, in terms of Valorant years. Yeah, absolutely. And I think that parang going into this lower final, it's going to be a very exciting matchup indeed. We're going into a quick break, pero pagbalik natin, we are going into the second to the last match that we have here sa VCT Pacific. So don't go anywhere. VCT Pacific will be right back. DRX랑 붙게 될 거라고 어느 정도 예상을 했습니다. 오히려 DRX를 만나게 된 게 저희는 더 반가운 것 같아요. DRX가 올 줄 알았다는 건 저희가 PRX한테 질 줄 알았다라고 약간 돌려 말한 것 같은데 이겨보십시오 한번. 어떻게든 한번 이겨보십시오. 저희가 이길 거니까 어차피. DRX 같은 경우에는 국제전을 많이 경험해봤잖아요. 그러다 보니까 그 경험치는 절대 무시할 수 없거든요. 그런 부분에서 오는 강함이 있지 않나. DRX를 보면서 매번 들었던 생각은 정말 팀게임의 근본처럼 게임을 한다고 생각을 많이 했던 것 같고요. 티어는 개인적인 포텐셜이 높은 팀? 굉장히 이제 존경하고 베테랑들이 모여있는 이 정도까지 성장할 줄 기대도 안 했었거든요. 완전 약팀으로 생각했었어가지고. 타이어 플레이어 선수가 이제 제트를 기용할 때 매우 잘하는 모습을 보여주더라고요. 그래서 돈 안 되는데 디포트 마샬이에요. 이거는 너무 뻔해요. 너무 뻔해. 이러면 문제가 트리플 킬입니다. 사야 플레이어 킬 코드라. 그 선수만 따른다면 이제 저희가 좀 많이 쉽게 이길 수 있다고 생각을 많이 해요. 퍼시픽, 최강 스모커, 마코 선수 좀 조심해야 될 것 같고요. 뭐 클러치면 클러치, 디펜스면 디펜스, 그냥 모든 게 완벽하기 때문에 가장 무서운 존재인 것 같습니다. Marco, the clutch master, though he's right behind him. Oh my God! What is that free transfer? A quadra! 제타 형이 T1에서 가장 잘한다고 생각은 하고요. 최근에 카르페님이 많이 잘해주셨더라고요. 벤님이랑. 도 안 했고요. 야, 진짜 소름 돋는 에임이네요, 이거는. 와, 플래시 드라이브 반응까지. 뭘 넓었잖아. 내가 이길게 이거. 우와, 내가 이길게 이거. T1 카르페 품 미쳤다. 저는 아직 성장이 끝난 게 절대 아니거든요. 언제 어떻게도 올라갈지 모를 것 같아요, 제 스스로. T1이 성장한 만큼 저희도 성장하거든요, 발전하고. T1이 자신 있어 하지만 저희도 그에 못지않게 한 10배 더 자신 있기 때문에 아무래도 재밌는 경기가 되지 않을까 싶어요. DRX 잘하고 있긴 한데 유태가 폼 많이 죽었더라. 연습 좀 해라. 죽진 않았고요. 잠깐 이제 자고 있습니다 지금. 강범이 형 제가 이제 만났을 때는 눈도 못 떴죠, 제 앞에서. 정철아, 너 궁극기 진짜 맛있게 쓰더라. 저라고! 야, 진짜 천금 같은 저라고! 야. 어? 예? 갑자기 이게 왜? 승균이는 어떻게 경기 안 뛰어가지고 키보드에 이제 먼지 좀 털어놔야겠다. 이거 너무 셌나 어디? DRX는 제가 좀 의식도 많이 했었는데 그냥 이제는 그런 거 떨쳐내고 이제 두드려 패려고요. 레귤러 시즌에선 두드려 맞았기 때문에 두드려 패고 싶다고 하는 것 같은데 꿈과 현실은 좀 구분해야 되지 않나 싶습니다. 이제 DRX를 먼저 복수하고 거기서 얻은 경험치로 저희가 결승에 가서 PRX를 만나면 더 좋은 그림이 될 것 같다 이런 생각을 해서. T1은 이미 이겼던 팀이라서 아마 또 저희한테 압박감이 오히려 더 많아질 수도 있다고 생각해요. 왜냐면 저희가 이제 아무리 지금 경기력이 바닥에 나 있다고 해도 그쪽 팀 정도는 저희가 진짜 아무것도 없이도 이길 수 있는 경험을 가지고 있다 보니까 좀 조심하셔야 될 것 같습니다. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I should run the play like we supposed to. Gotta run all like we supposed to. It's light work. Just looking at the wrist of the ice work. All this shit on me, like bust down. Shock him out the clutch and it bust down. She don't love me, she just want me for the team. I know. At the draw, I'm the pick, I'm that one lotto. Got that rocket and that power auto. You want air, braid the draw, gotta stay on auto. Mad it, all the wins at it. Need a new patty. It's a time cost. Then the
bag ain't free like it's MK. I got that new kick gang, got that sensei since day. Don't believe us, we just gotta show 'em. Got a whole game prepped up, got 'em like it's loaded. Ooh, they got it backwards like it's Yoda. On track, got speed, it's a locomotive, Ay. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I should run the play like we Ito na ang ating lower finals. Again, the second to the last match dito sa VCT Pacific DRX versus T1. And ito talaga, nakikita talaga natin yung lakas ng Korean region, di ba? Ayun nga, di ba? Gen G, alam natin na medyo may grudge match tayo with Gen G. Makikita natin yan siguro sa LCQ. Pero dito, T1 versus DRX, di ba? These two teams, actually, alam ko na DRX tayo lahat, di ba? Pero parang may konting napapatingin kay T1, di ba, Honey Glaze? Yeah, totoo yun. Dahil T1 has been really phenomenal. Sobrang galing pa rin talaga nila. Ang ganda na naging improvement nila ever since lock-in. Nung nagpatuloy tayo dito here in VCT Pacific, there are times na akala natin matatalo sila, pero they prove us wrong na lagi silang may ibubuga dito. Especially sina Saya player who has been really phenomenal as well. Ito na guys, ang ating new stage opening dito sa Jangchung Stadium. One of the most awaited moments for any VALORANT show. Ganda, ang lupit talaga. Ang ganda ng opening. Tsaka unique din siya. Hinayaan ko lang parang lang, silence lang just for the moment immersion. Moment of respect, diba? Parang nandiyan talaga tayo. Lalabas na sila. Cutie stacks. Alam mo, gusto ko yung sinabi ni Stack sa ano. Oy, Kawari si Mako. Mako. From shortest to tallest, wait. Tama. Hindi naman. Halos. Pero ito yung interesting din si Zest, it's been a while since we've seen him play. At babalik siya. The last time we actually saw him play dito sa league natin was against the match with Team Secret. Oo nga eh. Oh man. Yun yung times na yun yung times na parang akala natin na may nire-reserve dito yung DRX dahil they held off Foxy 9. Pero this time, it's time for Zest to make something happen, to make something roll for DRX. Ang cool naman! Ang cool na cheerleader nila! Ang ganda ng crowd. At ito naman, T1. Ako, pag sinabi mong Korea, diba? Yung usually, may isang team talaga na lalabas sa isip nyo. And it's definitely T1. Might be a new team dito sa VALORANT scene, pero definitely they are carrying the weight of the world on their shoulders dito, especially with a name like that. Wait, so just to clarify lang, it's going to be Zest over Foxy 9 sa start ng game na ito. Starting, yes. Interesting, no? So they might have a certain strategy na hindi nila muna gagamitin. Obviously, hindi nila gagamitin sa Foxy 9 dito. Possibly with a specific map. Baka ilabas nila ulit yung bind. Actually, I wanna double check lang kung sino ginamit nila nag-bind sila. It actually was Foxy 9 and Buzz. So ano kaya yung gusto mangyari to? Kasi obviously Zest would be yung initiator player, diba? He's gonna have to have that certain setup na gusto gamitin ngayon ng
DRX in this particular first match. And again, in a laid out best of 5, it could also be the possibility na baka hindi pa sanay si Foxy9 na more, what's the word nga ba dito? Arduous na na series na pangmatagalan talaga compared sa best of 3. So they don't wanna overexert agad yung isa sa mga big guns nila. Oo. Just wanted to comment din, ang stylish talaga ng mga coaches. Diba? True. Kala mo runway yung yung rampa ng VCT Pacific eh. Valorant's next top model. Yes. Ganun talaga pag sponsored by Polo by Raflon. Yun. Pwede mo lang sana ma-splash naman tayo ng onting bas-bas ng ng Polo by Raflon. Oo, diba? Tumatanggap tayo. Just in case. Pero gusto ko din yung konting trash talking, healthy trash talking. Banter. Yung banter, diba, sa video na yan. Nasabi ni Buzz, diba? Uy, intro, yung keyboard mo, baka hindi na gumagana kasi naka-bench ka lang. Sabi ko, oh my God! Tapos pinawin ni Buzz, ay, too harsh ba? Yan yung sabi niya sa video. Pero, Na-realize na din eh. oo nga, kaya, uy, baka masyadong harsh yan. Pero ayun nga, it looks like again, with their roster ever shifting dito, parang si Foxy9 siguro lalabas siya. It's a smart strategy din, di ba? Yung parang kasi malakas yung firepower ni Foxy9, baka they're saving that for the later maps. Yeah. And again, we do know that T1 is very adaptable din sa pag-intindi ng paano yung kalaban nila. So, having that 6-player roster na actually makes that you can actually interchange. Kasi yun yung sinabi nung kinusap si Alex, diba, in their interview with Paper Rex is even though they're willing to mix it up, mukhang mas gusto nila na, even though they have that 6-man roster, gusto nila 5 people pa rin ang gusto nilang gamitin kasi mahirap i-interchange. Pero DRX, I think, is on a different level na kaya nilang i-interchange yan and actually make it effective. Oo naman, kasi syempre, I mean, DRX yun eh. And Syempre. whenever we say DRX yun, you have to remember, the core of this team has been playing since the very beginning of Valorant, diba? Sila yung naka-record 104 win streak sila as Vision Strikers, diba? And before becoming DRX. So, yung parang hindi naman, pag sinasabi DRX yun eh, yung parang you have to remember that history and just how stellar of a record they have here. But it looks like Ascent will be the first pick here for the side of DRX. At T1 naman, Fracture. From going to default and going to a very complicated map, I can say na may gustong gawin kaagad dito yung T1, or if I may say, may magiging hidden strategy sila dito na pwede na nilang ilabas ngayon finally, dahil again, this is just going to be CES na makakatapat nila. Yes, we see Foxy9 always, all the time na nakakapagbigay nga dito ng momentum and all over impact for DRX, pero it can change kung si CES naman dito ang magiging reason kung bakit sa kanila ang Ascent and Fracture. Okay, alam niyo yung predictions na ginawa natin kanina? I feel like we can actually go a full 5 games ngayon. Kasi the thing is, kung titignan mo yung mga maps na nakuha natin, Ascent, Fracture, Haven, Bind, and Pearl. Hi, spoiler. Tapos na eh. Spoiler. Last map na eh. Last map. Hindi, kasabagay. Ay, oo. Last map na. Hindi. Map 4 pa lang. Spoiler ka, Asaray. Sorry. Hindi ko naman in order ka ba? Sorry. Iniisip ko lang kasi, Galing ang hula ni Asaray. Ganun yun again eh. kasi, Nasaladari dalawa lang yung bands na map dito kasi best of 5. Alright, so again, at least yung natitirang mapa is yung nilist ko na. na-mention mo. Anyways, ang gusto ko lang sabihin is, since nauna yung Ascent and Fracture, this is the 2 best maps na pwedeng gawin ngayon ng T1. Right? And yung 3 other maps na natira dito, if we go into game 3, 4, and 5, is actually, I think, much higher percentage para sa DRX. I do agree. Yung parang looking at Ascent, diba? Looking at Haven and then looking at Pearl, very much DRX sided yan. I have a feeling Bind ito, yun yung question mark para sa akin eh. Kasi, di ba naalala mo yung Bind ng DRX, napakalakas ng double controller setup nila dyan. Oh my gosh. And if you remember, yung parang may interview kasi with T1 na inamin nila na parang on the more classic maps, on the older maps, nahihirapan sila kasi again, some of their players are very, very new. Hindi pa nila parang na-work out talaga yung playbook nila for some of the older maps, especially a map like Bind, nakakabalik lang in the middle of our league, di ba? Kaya, question mark para sa akin yung Bind na parang, you sure? You sure, T1? Pero, tingnan natin, mukhang set naman yung strategy nila dito para sa Bind. But now, going into agents, like ano kaya ang lilalabas ng teams natin dito? Okay. I like this. Yeah. Most likely talaga, no? Going in for the KO dito, at yun nga, pati na rin si Stax, and we all know kung gaano kalupit nga dito in tandem si Buzz and si Stax all together with their aggression. Buzz back on the duelist role, diba, dito.
sa Ascent. Mirror matchup, no surprises really sa agent composition dito. Pero the big question mark for me is Zest, 'di ba? Kasi babalik nga siya dito sa roster ng How many series ba yung hindi nilaro ni Zest din? Parang Matagal na eh. Last parang no game start of niya, playoffs, Team no? Secret eh. Oh, definitely start of playoffs. parang Wala siya. si Fox na nasa si Buzz. That being said though, then nandito pa rin yung hindi I don't wanna say core 4, pero yung 4 na alam natin na has that synergy na for DRX na as to the reason why nakakatakot din ang ascent nila, it's because they're how they set up is very scary to deal against. And Ganda! okay. Sulit pa doon sa stadium. Iniisip ko tuloy, lalabasin niyan sa stadium. Pag tumingin ka na, nandiyan si Sova. Pero ang ganda talaga. Nafe-feel mo talaga, di ba, yung gravitas ng match na ito. Especially since lower finals ito. And one step closer, of course, for DRX and T1. Hindi natin na-expect actually na magiging lower bracket ang DRX. Definitely, akala natin na PRX to. Pero it looks like lower finals, it will be Korea versus Korea. DRX versus T1. So ipasa na natin sa ating casters, Taylor and Vil. Maraming salamat at welcome nga pala sa VCT Korea. Annyeonghaseyo! Para sa'yo. Yun nga kami nga pala ang Damon, syempre nilalabas namin ngayon kung sino pa talaga ang pinakamalakas nga sa Korea. It's gonna be DRX versus T1 para ilaban nga sa pinakamalakas sa lahat, which is ang Asia Pacific, ang PRX waiting na. Ay nako, T1 it is. At ito nga, laban ng mga Koreano muna tayo para sa araw na ito. And again, sa series, it's a best of 5, di ba? Best of 5 tong series na to. And I feel like syempre, papunta na tayo dun sa alam na natin kung sino yung nakapasok for Masters Tokyo. Yes, it is there. But at the same time, syempre yung pride na ikaw yung nag-champion sa VPL, sa unang VPL, by the way. Ito, tulad nga sinabi ni Mika kanina, di ba? I mean, if ever gonna compare T1 to DRX, best ang DRX, kumbaga, mga ancient being na to sa Korea. Sila no? Men, simula pa lang ng VALORANT Division Strikers pa lang sila yung may isa sa pinakamaraming streak nga. Totoo. Sa, 100 plus. napakatagal nun. Win streak. Men, susunod dun yung naos naman yung 16 winning streak na sila, di ba? Yung naos susunod dun. Pero as you can see, talagang itong tatlong teams na to, PRX, DRX, and T1 nga, makikita natin sila sa Tokyo, Japan para sa VCT Masters. Really can't wait nga na talagang puntahan natin yan. Best, pupunta tayo sa Tokyo para kumain ng takoyaki. Sim! Kami ni Vil, Tokyo muna. Tokyo na kami kasi masarap na ng ang red iced tea. Masarap. Tamis nga lang. Sobra. Sobrang tamis na red iced tea. Pag may nakakarinig na nagtatrabaho doon, baka naman. Yung tipong pagka konting sip mo palang pakiramdam mo may diabetes ka na. Anyway. Konting sip, check mo na blood sugar. Bago ka uminom, no? Blood sugar muna. Blood sugar check muna. Ganun. Anyway, pistol round it is para ngayon sa ating dalawang teams. And itong knife, ang dami na detect. I think 5. Lahat sila 5 nga pero nga Carpe. Last to take one down. First blood onto RB. Pero that is a ban going down tulad ng nangyari sa Facebook ko. Hindi pa rin nabalik, Bez. Kawawa naman. 4v4 situation, though. Kala mo may pakit, pero bumalik din. Nagpa-plansang naman si Stax, pero nahuli pa ni Saya Player. At least talaga nakapitas na isa dito. Pero that's a really good trade-off nga na ginawa ngayon ng DRX. Pero ang problema nila, hindi nila alam kung kailan ba nila ipaplant yung spike. Pero at least with that knife, alam nila kung meron pa tao dun sa may heaven at mukhang wala na. The coast is clear. Pero yung mga players ngayon sa hell, medyo delikado sila. Pero mukhang sandwich ata ang gagawin ng mga players ngayon ng T1. 2 sa short, isa sa heaven. Nasira din dito, nabasag yung knife, no? But Recon, no one detecting. Really, alam nila may aiming dito, but he clear out health first. Tumikit yung Recon, pero again, Carpe with a kill here, coming in, and ito na nga yung retake ng T1. For DRX naman, napakahirap naman talaga na sitwasyon mo kung dalawa kayo nasa hell. Literal na one and done position yon, na wala kayo matatakbuhan, and you need to win all the duels nga if ever nandun ka sa sitwasyon na yon. Yung sana ginawa nga ng mga players nga ng DRX, lalo na si Zest ba yun? Sorry. Basta yung Sova nila, talagang nag-recon pa siya for that information, and decoy lang din talaga kahit paano. Pero wala, ganoon na talaga, sabay-sabay sila pumasok. Yung recon nga ng kalaban nila napunta pa kay
Dumikit kay no? Stacks. Pero ang importante dun sa round na yon, actually, na-punish ng T1 lahat ng utility play for info. Nakita mo, nabasag agad yung Umpisa, recon. oo. Nabasag agad, pati yung knife ni Stacks, actually, papasok ng side. Kaya hindi nakabuelo talaga yung DRX. They didn't know where exactly would the players be coming from. Anyway, and T1, makakabili sila for this round. At saka, early round pa lang, first knife ni Carpe. Lima agad? Buena Buena mano no? Buena mano! Sa umaga! Kumbaga, bago siya mag-VALORANT, tinapal niya muna yung mga 1,000. Oo, may ganun muna niya. Pampaswerte! Grabe, ROI agad sa ginawa niya, men. Ano pang gamit niya nun? Ano lang? Ghost lang ata. Ghost lang. Pero at least, that is the players of DRX. Good eco na agad sa simula pa lang. Agad na patay nila. 2-2 trade nga ginagawa nila dito. But sa player, wala siya no choice. Kailangan na mag-ingay dito sa may short para magkaroon nga sila ng decoy. May tao sa heaven, may tao sa may short. May naka-aris pa yung isa. Pero Meiko, playing close. Frenzy, sana tumama. Munchkin though, di niya alam na nandito si Mako ha. Hindi pa rin nagpaparamdam kahit na tumama yung shock dart once. And last on positioning, yun na nga, hindi pa rin tumama. Naka-pistol lang naman din siya dito. And Munchkin, killing 2. Ay! Natamaan siya ng recon. Pero 8 seconds, winnable pa to sa side niya. Saya player, pinupusuan na. Pero let's see if ever sino pa makakapatay sa kanila. That is a kill! Saya player! Muntik na! What a round! Muntik pa mapunta sa DRX side, but in the end, Saya player is just quick on his toes. Alam niyang half na eh. So kahit gusto niyang pusuan, makikita mo yung kalaban, labanan mo na lang din. Yeah, at saka alam mo Saya player na kahit anong mangyari, naka-marshal siya, one hit ka lang doon. Alam niya rin exactly kung saan manggagaling anyway. So he didn't really need to be wary dun sa heaven o kaya sa kahit ano pang ibang positioning kasi nga it was just a 1v1 situation. At saka short nga lang. And naghahabol siya ng oras doon. Tama. Pero at the same time, DRX, not too bad of an eco. Yeah, 4 ang namatay doon. Good eco pa rin sa kanila and will force out T1 nga na mag-sheriff na lang yung iba. Bulldog onto Saya player, which is, let's see if ever talaga makakapita siya ng marami dito. Pero at least, Buzz taking one down already. Yung smoker pa isa sa pinaka-importante para tayo will connect onto Carpe. Buzz gonna rush in. Pero si Carpe kalmado lang siya. Pero at least Meiko will get his head instead. Meron pa tao sa may heaven best. Stacks will plant a spike. Saya player nag-aabang lang din kung merong mag-hop out. The thing is, kailangan niyang makuha yung space sana dito for the flank itself. May anti-flank sila and that's actually Zest waiting for him patiently. Up above, hindi na pala nakita! Hindi na nakita yung ulo! But that's gonna be Saya player still going down! Oo, hindi alam. Actually, yun nga, hindi nakita niya. Hindi na nakita yung ulo. Hindi na nakita. Pero siya pa rin yung nakapatay. Well, naka-Vandal versus Bulldog naman talaga, di ba? Pero Seita, the only man remaining, 1v4 with the Sheriff on hand. Let's see if ever kaya ba niya mag-clutch. Pero if ever kaya, at least magagawa na ng paraan. Pero yung problema nga, na-suppress na siya, wala na siyang utilities at all, low pa siya, Sheriff lang ang gamit niya, meron silang pang post-plant, may shocker pa si Zest. Turret pa nga lang, lugi na eh. Oh, pag nakita ka ng turret man, patay ka na. Wala na. Oh, tama. The end. Finish. Finish line para sa side ng DRX. Their first round against T1 here. Although nawalan sila ng 2 player dito, still, ang importante, nakuha nila yung round at the same time, again, taking in the side here para sa side ng DRX. Makikita mo agad yung mga paborito nilang posisyon eh. Alam na nga ni Munchkin eh, exactly kung saan eh. So, grabe mag-YouTube si Munchkin. Grabe mag-VOD review si Munchkin. Diba? Alam na talaga niya kung saan pupwesto yung mga players kaya ng DRX. Well, best. Korean team eh. Ito ang T1 tsaka DRX, of course, like what you've said, sabi Korean teams, diba? Kilala natin ang KR na textbook play eh. Na sobrang kalma, talagang by the book talaga maglaro. Pero ngayon, best, grabe yung matitinding galawan nila. The thing is, you have to surprise them para lang talaga magbago yung momentum at ma-shift papunta sa'yo. Kasi nga magaling mag-control ng meta. Not only the meta itself, but the pacing of the game. Itong mga teams natin like DRX and T1. But DRX, another round for them to take. May operator na si Saya player dito. Again, you cannot find much value kung hindi niya magagamit agad-agad or hindi siya makakahanap ng initial pick. First contact onto Carpe. Wala siya magagawa dito kasi nga suppress siya pero alam nila na manggagaling nga sa short yung lahat ng players ngayon ng DRX. Saya player will catch one already. Si Stacks pa yun nawala pero pwede pa siyang i-rest ngayon. Ban! Stuck here sa hell! Meiko will get that head instead. Carpe, super low in HP. 5v. That is gonna be really hard for T1 to get that retake. May null command pa sila dito ha. The ult's still in play here. But at the same time, 3v5 situation. Kailangan nila makahanap ng magandang pitas. But that's gonna be Munchkin hopping out.
kamay ni Zes. Zes with very low HP here and stacks as well. At least alam nila na sobrang low sila. So ang mga gagawin lang nila, bait and switch lang ang kailangan nila pa. At least meron silang trade-off. 4v2, Carpe, super low on HP. Seita, mambaw na siya, wala namang bawas sa armor niya. And at least, DRX winning this round without getting any deaths at all sa team nila. And buti na lang talaga, si Stax merong ultimate doon para na siyempre magkaroon sila ng utility for them to go in. Walang nagawa na eh. I mean, si Munchkin, andun sana para ipop nga lahat ng mga swarm. Pero wala siyang magawa. Si Stax eh. At the same time, yung post-plant position dito ng DRX, kahit na low nga yung dalawa, sila rin yung nakaabang sa may Jenny kung may papasok man ng A-short. And nakaabang na rin yung dalawa sa Heaven dahil nga si Mako, he actually prepared the anti-flank way back pa kanina pa bago pa nila i-take yung site. And just making sure na walang makakapasok on the flank, on Heaven. Ano ba yung retake potential ng T1? It's all those choke points, choke holds na kaya ngang hawakan ng DRX dito. Shoutout siya pala sa Korea. Anyong sa'yo. Para sa'yo. Pinoy pa din eh. Ano nga siya sa imong tanan. Pero yun na, masaya tayo kasi nga si Razi nandun. Oo, tama. At least may Filipino representative pa rin. Nagkaano nga sila eh. Kasi Razi Bings, sila boosting Razi Bings. services. Di ba? Binuhat yung mga pro. Kasi nagawa, try hard yung kalaban ni Razi. pero Zest. At least, that possession, nalaman niya na merong umaasim nga papunta sa kanila dun nga sa may mid. Pero that partner will connect onto one dun sa Aldron din. Pero that concludes yung buhay ni Bana dun ngayon sa round na to. Pero Buzz popping off with that verticality, with that high ground advantage, just using his updraft para makakuha siya dito ng mga gandang angulo. Not only that, mapapansin mo nag-iba din yung playstyle niya dito. And Munchkin, from behind, makakapulot siya ng Vandal. This is actually still doable, lalo na may lockdown sila dito. And if they can create that space on short, this lockdown would be viable. But the thing is, namatay na nga yun nasa Heaven. Saya player trying to fight for his life, but Munchkin right now will also go down. Wala na sila no choice dun eh. If ever mag-lockdown nga, ang next na kalaban nila is yung oras. Ipupush lang din nila yun eh. Ipupush lang nila isa yun. na lang siya. Yeah. Yung nasa Heaven nga, pwede naman siya mag-antay eh. Pero oras nga talaga yung kalaban nila. Kasi once na pinap nga yung lockdown, syempre, meron pa rin silang a couple of seconds para tumakbo pa, para mag-antay for your entry. Kasi at the end of the day, yung pressure is nasa T1 ngayon. Pero besa, sobrang tikit ng laban nila. They have the Hunter's Fury and they can actually stop yung lockdown nga ni Munchkin. Pero habang mangyayari yon, si Carpe mag-ulti rin. Carpe has his ult, Saya player, ganun din naman si Munchkin. And just wanna commend yung difference nga ng pacing ni Buzz dito. Kasi kanina yung dash in niya is actually towards the side. And right nowadays, nagda-dash na rin siya papuntang Jenny. Bes, mirror match pala. Mirror match nga. Kaya nga yung double ini nila dito, fight for life talaga. Mako already getting one and that's Saya player. Maganda yung ginawa dito ng ng DRX. Nag-antay sila kasi nakita na nila si Saya player kanina nasa mid eh. Okay? So, there's a chance na baka gawin ulit nila, which is ginawa nga nila. And si Mako punishing him right at the bat. But Munchkin, at least, meron silang idea. Pop shots lang pwede nang gawin dito. Pre-fires lang. Pero wala silang idea. Boss super low on HP. Kailangan mo na pumasok dyan. Meron pa silang sustain. Wala. So, you need to be really careful sa pwedeng gawin ngayon ng T1. Not quite sure, but hindi nasara ni Buzz yun kanina. Nakatayo na siya doon actually. Pero kakampi niya pa rin yung nakapagsara. But anyway, this is now again another post plant. Kung mapapansin mo, even DRX on A side, the post plant itself may one-way smokes pa. So napakahirap talaga. This is the retake bound to happen. And the swing from Zeta gets stacks away. Grabe si Stax, hindi man lang nakagalaw. Hindi nga nakalaban eh. Pero at least, hindi pa naman ginagamit ng T1 yung mga ultimates nila do. Pwede lang gamitin nga yung lockdown and yung null command ni Carpe para hindi makapag-counter nga si Zest. Pero 2v2 onto this game, 2v3 rather. Carpe low in HP, bigyan 2v2. Zest and RB kailangan lang makabawi dito. Carpe, wala ka nang no choice dyan. Pero yung isa tinikman yung sakit ng nanoswarm niya. Zest kaya will fall down. RB, 1 HP. Pareho silang 1 HP ngayon. Pero sino ang makakakuha ng clutch? Oh my God!
It's still gonna be RB! DRX closes things off to a 4-2. Andun na eh. Oo, alam mo kung nasan siya eh. Actually, natunaw si RB doon dahil sa sarili niya ring swarm eh. And he had to do exactly that kasi wala siyang ibang pupuntahan or else mamamatay siya. And it was a good decision because namatay yung isang nasa backside. Yeah, and a good trade na nga talaga nangyari doon, di ba? Well, ang gagawin lang namin ni RB is mag-antay. Alam niya na yung clock is ticking, alam niya na talagang magpupush nga si KO doon. At saka, hindi naman din talaga ganun kasakit yung bawas kahit sarili mong swarm, hindi naman ganun kasakit eh. So okay lang talaga na intahin mo yung tunaw, yung sakit na nararamdaman mo. Kasi mahal mo siya. Napunta na naman. Iba pala yun. Iba pala yun. Nakalimutan ko. Masakit talaga. Lalo na pag may kasama siyang iba. Ako yung taga-react lang eh, no? Ganon si Sage pag nabaril eh. Gumaganon sila, di ba? 4-2, mapapa-timeout yung T1. I would say, not too bad on the rounds itself when they try to make a retake happen. Kasi kung tutuusin, alam na nga nila yung pwestuhan ng DRX eh. Na-memorize na nila eh. Alam nila na laging may nagtatago sa labas ng market. Alam nila, pagdating dun sa A site, yung doors, laging merong nasa left side. Jiggle nga lang ang ginawa Jiggle nga lang eh. So, they know, they're very familiar with the playstyle of DRX. It's just so happen na yun nga, 1v1 situation, yung mga ganun, na outplay sila. Well, siguro sinabi nga ng T1, kayo na naman? Di ba? Kayo na naman. Guys. Tapos ascent pa. Diyos ko. Default map na to eh. Lahat ng mapa, pwede nating laro. Uy, lahat ng mapa, pwede nating laruin ngayon. Ay, 5. Tama. Wow. Interesting. Next map is Fracture. Malakas ang DRX dito, Bes. Sino ba ang ano mo dito? Peg? DRX pa rin. Ako rin eh, kasi tinusiro natin to eh. Oo, tinusiro natin. Ang T1, tinalo tayo nun, di ba? Oo, kaya ayaw natin. Ayaw natin dyan. Dito tayo sa DRX Dito ngayon. tayo sa tinalo natin. Sim, Gala. Saya player sa patalim muna kakapit this time around. Wala silang pere. Wala silang pera, men. Buti pa si Taylor, maraming pera. Paldo yan eh. Daming TF na ni Taylor eh. Sana all. Oo, isang laway niyan, 5K na. Wow! 5K. Kashing! Saya player, medyo delikado siya. Napicturan? Nakita na siya ng turret ngayon. Nakita na siya ng outrun. Pero yung respeto na binibigay nga ng mga players ng DRX kasi nga naka-blade storm siya eh. One tap ka lang sa ulo yan. Tsaka baka magpatulong pa siya eh, di ba? Baka may biglang sumaklolo, may biglang backup na dumating. But in the end, si Buzz pa rin ang mga kapitans dito towards Saya player. Which is sayang kasi yun yung biggest advantage sana nila. Napakasakit nga kasi nga wala silang pakialam dun sa swarm grenade. Napakasakit nga. Pinasuka pa rin naman nila. Well, they have a lot of HP right now, but DRX is inside B site already and it's bound for T1 for them to get that retake. Pero naka-sheriff lang sila, Bes ha. Pero ito yung sinasabi natin ha. Carpe and Munchkin, kailangan nilang gamitin yung ultimate nila sabay para hindi maka-counter si Zest. Totoo. But look at this. The paranoia settling in. Matatamaan. Yung nasa lane, yes. Pero nga lang, wala pang follow-up eh. Dahan-dahan pumapwesto yung Zeta. Or rather, yung Zeta. Yung T1 dito. Kasi si Zeta nandyan sa gilid. And he's gonna get the kill actually on that Sheriff. Good trades coming in from Zest. Tamang trade lang tayo. Pero may hindi siya natamaan ngayon ng Flash. And Zest with a 3K. Make a win a finish. 2-5 already. Nanalo ang DRX dun sa eco buy nga na ginawa ngayon ng T1. At the last time na nanalo ang T1 nung first and second round pa. Ang hirap. Naaalala mo, sa Pilipinas, kapag nasa defense ka, doon ka nakakaipon ng puntos. Pero mukhang dito ata sa VPL, ang DRX pa nga, yung kumukuha ng mga attack side. Depende sa bansa. Depende ata sa bansa talaga. Sa Pinas kasi. Sa Pinas kasi. Camper tayo eh. Grabe yung depende sa Pilipinas eh, di ba? Siyempre ayaw mong may makasamang iba yung jowa mo pag Pilipinas. Sa Korea okay lang. Sa Korea okay lang. Joke lang. Hindi ko alam. Hindi namin alam. Balita ko nga, si Jennie ng Blackpink may kasama na daw ng iba sa Paris. Naka-holding hands pa. Sabi ng iba. Sorry kung sinakta namin kayo. Anong oras na ba? It's time. Wala eh. 5-2. Ang scoreline natin. Pagtitingin dito, si Munchkin makakapitas na isa. That's actually Zest going away. At least alam niya na walang alarm bot doon. So siya na lang talaga yung human alarm bot. Buti na lang nakapitas siya ng isa. Tamang jiggle pick lang. Pero delikado nga siya kasi nga si Bust andito lang sa loob ng smoke. Playing inside that smoke. And if ever natin talaga na pre-fire dyan, delikado na. Flash onto him. And the swing na ginagawa nga ni Buzz. Pero at least buhay pa siya. Grabe yung timing na pinapakita ni Buzz at ni Zeta ngayon. Nagpapakiramdaman eh, no? Parang sige, dyan ka muna. Meanwhile, on the other hand,
nilalabanan nila yung market at B main. And the thing is, DRX still managed to pull off a kill here, but they're only down to 2 players. Si Mako nga, tinapon niya na ata yung yung op sa labas. Oo, maganda yung ginawa ni Munchkin ha. And si Zeta, sobrang tagal nga walang nangyayari, di ba? So, sabi kay Munchkin, pare, punta ka dito sa mid, maraming tao dito. At yun na nga yung ginawa nila. Pero Munchkin, kitang-kita niya dun sa, actually, hindi nga one-way smoke yun Nakataas yung smoke masyado. Nakita yung paa. RB na lang ang naiiwan dito. Dala-dala niya pa yung spike. Yun nga, 13 seconds. This is gonna be really hard for RB. I think it's a save. Yeah, save na lang Ay, to. ang dami niya palang Ang dami na pera pwede siya lumaban. Walang bawi-bawi. Laban lang. Ang RB, batang may laban. Bonakid pala to si RB. Wala, men. Bonakid yan, men. Wala siyang nabansi. RB, di ba? B for Bonakid. 5-3, it is well executed for Bonakid T1. ba ang batang yun? Yan gatas ko dati. Talaga ba? Mga 2 years lang, naging dito na lang. Susta dyan ata. Wow! Hindi sa school, alam mo dati, sa mga school sa Pilipinas, di ba andyan yung Milo, mga ganyung susta dyan, di ba? Shoutout nga pala sa inyo. Your wife loves you. T1. Sabi ni Wawa. Wawa naman. Wawa naman pala kayo. Oo nga. Dalo. Tinalo niyo yung Ang daming utility play dito, Unbreakable knife, by the way. Walang playing close. At least, dun sa impormasyon na yun, malaki na yun, para makapag-reposition nga yung mga players ngayon ng DRX. Pero ito si Saya player, medyo umaasim na naman eh. So talaga yung mga nag-aantay siya ng mga early pick-offs, pero Carpe, this is gonna be really huge if ever makapatay siya ng isa. Pero hindi pwede dapat si Ban. Kasi if si Ban, kailangan ng smoke yung mga players ng DRX ngayon. Pero they're inside already. That is a Hunter's Fury na nilalabas ngayon ni Zeta. Is he gonna catch one? Pero mukhang wala ata. And the players of DRX is inside A already. Wow, ang ganda ng take. Kung mapapansin mo, they really don't go in the site itself. Walang nang walang utility. Paranoia, ready, knife ready, flash ready. Everything was just ready. And T1, although ready silang magantay sa positioning na yon, kung ma-force out ka nga, kagaya ng ginagawa ng DRX, wala kang laban. Grabe yung pag-walis ng DRX, diba? Bago sila makapasok na loob ng site, inubos muna nila yung mga tao sa gilid. Sa gilid. Then after that, okay, the coast is clear already, we can actually go in. Pero Zeta, lason to. Says kaya magkikita ata sila. Pero ang mananalo doon is si Zeta nga. And the players of DRX, pwede nilang hapulin kasi nga alam nila na halos walang pera yung mga players ngayon ng T1 kasi napakayaman naman nila. Sana all. Pero lalabanan talaga nila dito si Zeta. Isa pa. Buzz, ikaw naman. At si Buzz na nga mag-arcade this time around. Papatay na. Double dead ang tawag doon. Grabe naman talaga ang modeling na pinapakita ng DRX ngayon, di ba? Everybody line up. The show's about to start. Yung T1 eh. Shoutout nga pala kay Benny. Sino si Benny? Benassi. Nakumanta nun. Stacks. Hamne. Dot. Hamne. Yun ang sabi nila. Hamne. Stacks. T1. Heart. Hi. Ang dami nilang drawing din doon no? Wala eh. Hindi namin. DRX. Galing ka mag-Korean. Galing ka mag-Korean. Sana di ka ma-cancel. Tinatry ko lang naman. Tinatry mo lang. Ano yung sa'yo? Para sa'yo. 6-3 ang scoreline natin dito. Kanina Si pa to si Saya Saya. player Gusto niya talaga Gusto kasi niya. makakuha Gigil ng siya maganda. eh. Gigil eh. Buzz already inside the site here. Still, makakakuha pa rin sila dito ng magandang trade-off. Inside the smoke. Doon lang sa may Gedli pero pumasok pa sila. Punch will not connect. Pero ito na naman. Si Saya player. Buti nilang nakapitas siya. And magiging paranoid ngayon ng DRX. Alam nila meron sa likod. Marires pa though. Si Stax yung nahuli niya doon. So, this is still revivable. At the same time, umikot na rin si Saya player. Alam niya, kailangan niya mag-rotate after that. Okay na yung diversion eh. Kumbaga, okay na yung delay. Lalo na low siya. Pero, maganda sana yung value if nakapatay siya kung hindi si Stax nga. Kasi na-rest lang nila di ba? Pero at least, a kill is a kill. Pero halos walang bilang yan. And sobrang low pa nga yung Saya player ngayon. At mukhang aasim pa ata siya! At Stax, binuhay na nga! Namatay ka pa! Binuhay siya para patayin ulit ni Saya player dito. Lockdown though has been initiated in the hands of DRX. Zeta goes in for the recon. And tumama na naman yung recon. Naliw siya and Mako secures the kill instead.
dead! Buto na lang hindi tumama sa kanya yung Rico na yan. Buti kita 3v2. Carpe and Munchkin kaya pa. May lockdown sila. Pwede na lang gamitin yan. Pero Zest may lineup siya ng Hunter's Figure. So this will be really hard. Ito na nga. Lockdown it is papuntang A. Pero immediate Hunter's Figure pinapakita kayo ni Zest. Pero Carp trying to repossession. Mako dun lang sa may hell. It's all up to Munchkin. 3v1. Natagpa siya. Wallbang lang ang gagawin nila. RB. Killjoy diff ang pinakita niya. Wala siyang magawa doon. All the recons, all the tags coming in from DRX, especially setting up that post plant again against T1. Men, yung nasa hell kanina, wala talagang magawa at all. Laging may recon doon, laging may dumadating. If not the recon itself, it's Mako. Kasi kanina pa sila nagpe-play ng hell eh. Actually, hindi nga lang T1 yung naggagawa nun eh. Pati DRX din. Kasi grabe talaga yung value ng nagagawa nila sa hell. Kasi at least, makakapag-wallbang sila if ever may mag-force out ba sa heaven. Let's see kung makakabawi yung T1, especially here on the defensive side. Dahil napakalakas talaga nung take ng DRX dito. Ang ganda ng ginawa ni Mako, di ba? Shadow step, papunta ka doon sa may Gedli para makakuha siya ng trade of if ever mag-swing ba si Saya player. Kasi kanina pa siya nagmamaasim doon. Kung hindi siya sa likod, tumitingin siya sa A-main. Kanina pa na ginagawa yan. So binabasa na ng DRX, at least ito yung contingency plan natin ngayon. May plan B, kumbaga. At the same time, na-detect sila ng knife doon. Actually, 5 ata sila or 4. Na-detect from DRX's side. Isa ang nag-aabang from B. And that's actually the Munchkin just holding down the fort. Na-check pa rin ng corners dito ng DRX. Alam nila lahat. Bawat singit ng mapa, memorize. Peaker's advantage. Yun ang talaga napakainit doon, Kuya Eddie. Pero ito yung mga players nga ng T1. Wala silang no choice kung hindi mag-retake na, pero napakadami nga ng mga players sa B. At least good read na magbibis sila, ha? Exactly. At the same time, sagutan lang trade-offs mula sa kanila. But Buzz, nawala na nga dito. And still, it's a 4v2. Walang pera dito yung yung T1 actually. Eco round nila to. So if they can pull off this round actually, that would be really helpful. Mako, tumawid. Nakita to ni Zeta. Delikado to kasi nga si Zeta naka-phantom pa. Ano lang yan, men? Parang diversion lang yon, decoy lang yon. Akala nyo mag-heaven kami, ha? Yung smoke nila hindi actually pang tago talaga dun sa mga default pasukan. Yung entrance, hindi yung entrance. It's for the post plant. It's for trying to go around. At talagang sinusubukan nilang i-outplay ang mga players ng T1. Excited ako sa pwede mangyari bukas pagkalaban nila ng Patriots. Totoo. So tingnan natin kung ano yung mga capabilities na ipapakita nga ng DRX laban ang mga taga-Asia Pacific. Pero masakit nga kasi natutunan ngayon ng mga players nga ng DRX dun sa sarili nilang nanoswarm grenade. But 2v4 onto this game. Zeta and Ban, pwede silang pwede pa silang bumawi dito, men. Pwede pa silang magmambout, lalo na rin si Zeta kasi nga kulang yung pera niya. Pero feeling ko lalaban siya. Zeta will actually catch one. Muna kita 1v3. The clock is ticking already. You need to go out kasi sasabog na yung bomba. Zeta nasa likod mo. Harap likod, may kalabang ka. Pero Zeta nakatatlo pa! Pero gusto pa ata umapat ito! Meiko will get a kill instead! Nabuhay pa si Mako! Buti na lang! Maraming napatay si Zeta! Ang dami nilang nakuhang exit frag. Dami ng pera. Pero wala pa ring rounds eh. And yung rounds yung importante para dito sa series natin, para dito sa mapa na to. And so far, it's just DRX really with a dominating takes on the side. Ang ganda ng post plant nila. Everything is just clean as it can look. Possibly the cleanest so far that we've seen here. Lalo na, not really an answer para sa T1 side. Lakas ng DRX, Ben. Ito talagang gusto natin makita para matapos na yung game. Eh yung PRX nga, 2 taon nilang sinubukang matalo yung DRX nag-tweet nga sila, di ba? 3 years! Took us, 2 years! Oo! Kompletuhin ko? Wag! Sige. Kaya nga may toot! Di ba? What is censored? Shoutouts nga pala sa Zeta Division. So yun nga. Andito sila kanina, di ba? Naglalaro sila. Pero ito na rin talaga. Ako ang mga ngaso, sinisigaw na nila. Side player will actually catch one. Pero ito, 5v4. Si Buzz pa yung nawala, pero pwede pa sila makapasok with all these hit-rate pwede lang gawin. The thing is, Saya player is so confident he can get the kill. Kaya nga nakikita natin siya nag-advantageous position eh. But look at this again, Saya player with one. Nasa likod, nasa backside yung mga players. And this is gonna be finally the answer of T1. Na paranoia pa si Mako. 2v1 situation. Alam natin kung gaano kagaling mag-psycho si Mako. Ay, sila-sandwich ata. Ay! Wala bala! Kunti na lang! Oh my God! Diyos ko po, kunti na lang, pre! Oh my God! Pati yung T1 na paawit na sa ginawa
Saya player, nag-top na nga. Wala silang paranoia. Magaw po siyang pero pupusuan na ata nila. Ito na yung isa! Ayun na nga! Mako! What? Na 9-3 pa! Awit talaga! Outspeed, bigati, lumbay, lungkot, lahat na! Lahat na nang pwede mo maisip. Kumbaga nakipag-break ka sa Jomo ng 10 times. Ang sakit nun! Ang sakit nun! Papanoorin mo pa sa replay. Ayoko na! No Diyos ko! way! That round! Ay! Final! Ano ba nangyari doon? Medyo instructed kami dyan na terror kasi sigawan kami ni Honey Glaze dito. Grabe talaga. Hello, Mako, best controller in Pacific, diba? Totoo yan. Nabati na rin nila kanina, diba? Mako is known to clutch at yun na nga yung nangyari. And na-amplify pa man niya dito yung series of unfortunate events dito for T1. At ang naging problema pa dito ng T1, yes, there were times na nagkakaroon sila dito ng opportunity ma-deny yung mga entries dito ng DRX. Pero ang nagiging problema na din nila dito on the latter stage of the round is yung mga post plans ng DRX na sobrang pino, sobrang linis talaga to take and secure in the rounds laban sa kanila. Hyper-focus lang doon sa sinabi ni HG. Ang ganda actually ng ginawa din ni Mako kasi alam niya na two-man rotation ang mangyayari from the B side. Oh. He has time to place himself on a perfect position. So kung magagalis sa spawn, alis marinin niya through heaven so he can reposition back onto the side. Tapos pwede pa siya bumalik sa A main if he wanted to. Tapos when he heard them coming through A short, nag-wrap around siya. Napakaganda timing niya. Literally, dun sa point na hindi makakatulong yung Jet dahil sa half diffuse siya. So alam niya dapat hindi niya pa yung bitawan. Tapos naka-catch off niya off guard pa yung kabilang Omen. So napakagandang clutch dito from Mako. Sobrang calculated, sobrang ramdam niya yung moment na yun. Grabe talaga. Pero alam mo, nakikita din natin, di ba? Parang T1 were able to get a few rounds. Pero alam natin kasi yung DRX, they're the type of team na magda-download ng information. Parang sige, sa inyo na yung round na yan. Kasi nalalaman na namin kung paano ka mag-execute, di ba? That's what's happening here sa T1. And especially since ngayon, yung momentum nasa DRX mukhang baka tuloy-tuloy na ito. Pero we'll see if T1 can make that comeback sa inyo na, the mods. Maraming salamat, Tita Mika. Pero wala Tulad sinabi ni Darwell, niraparound nga niya yung mga players nga ng T1 dito. And yes, you need to force that 1v1. Ay, unexpected ba yun kay Mako? No. Kaya niyang gawin yun, literally. Naniniwala akong kaya niya talaga makuha yung round na yun. Na-drop yung spike But, ang unexpected talaga doon is really the opportunity to kill was already there. Andun na lahat. Binigay na in a silver plate. Okay, na-half mo na Sakit nun na wala pati Blade Storm pero okay lang, last round kasi Diba? So gamitin naman nila lahat ng util. Anyway, move on. Sabi nga nila, let go. Let go. Let go DRX. Let go DRX. So, yun ang sabi nila. So nag-let go yung DRX sa mga agam-agam nila at ngayon nagwawala na sila. But T1, let's see if ever makakabawi pa sila. Cypher, one tap to the head, but Buzz. Madaling trade lang ang pinapakita nila. Ban as well. Wall catch one. Puto ito, 3v3. 2v3 ngayon. Ban, super low on HP. Mako na naman nag-iisa ngayon. And let's see if ever magagawa ba na yung ginawa niya kanina. Pero kung napapansin mo, ang T1, malakas sila pag pistol. Oo nga nakukuha nila yung pistol rounds. Actually, yung 2 rounds out of 4 dyan is from the first pistol itself. Oo, yun lang kasi pinractice nila Nakalimutan nila sa scrims, may laban pala na Vandal. Tara pistulan tayo. Tara pistulan lang yun na pag-usapan nila dito. Hashtag T1 wins. Saya, I'm always rooting for you, Heart. Wow. Yeah. Wow. Yun Si naman Reyes ba pala. to? Hamna! Hamna! Meron akong gusto sabihin mga words pero magagalitan si Derek. Oh my Wag! Nagsalita Saya player, Marshall. Pero at least ito rin sa A. Dalawang tao ngayon. Pwede sila mag-pop flash, pwede sila mag-suppress, pero meron pa ba si stacks? Okay, wala na. At least, manalo matalo. Wala naman silang binili, di ba? So, try and make the most out of all these guns that you have already. Oy, nako. Merong need from the KO itself. Excuse me. 101 damage, by the way. Isa pa. Wala nang scope pa. Carpet to get the kill instead. Diversion lang pala si Saya. Meanwhile, Zes and RB nasa heavens above na. Cypher waiting patiently pag tumingin ka, akin ka. At yun na nga! RB will catch one. Yung mga no scope, MLG 360 na. Hindi tumama. Pero pang isa, 1v3, 1v4 rather.
Feeling ko Right-click lang ng papakamatay classic. na lang si RB sa spike. Oo, marami siyang bala, men. Dalawa yung classic dyan. Ang dami ng baril. Dami ng baril, pare. Ang dami niyang classic sa Oo. tabi niya. Pero kung Pinoy yan, pupulutin na lang pareho pala FPJ ang galawan. Dalawa, no? Oo, dalawa classic na. sa kamay. FPJ, Lito, lapit na diba? pala. Hindi ko gusto tapos ang dila mo, bata. Tapos papasok si Jessie Bash. 4v1 daw, wala na nga gagawin dito si RB, kaya nagkwentuhan na lang kami. Oh, exactly. Ano yung iniparing RB? Wala, di ba? 1v4 baka. Men, pag naklas niya kay Wendell na yung TF ko. Omsim, kahit house and lot, bibigyan ko si Wendell. Ay, sige. Bibigyan kita ng jowa. Gusto mo ba ng jowa? Gusto mo? Oh, ano gusto mo sa babae? Mabait. Mabait. Mabait daw. Mabait, di ba? Nagbabalorant. Nagbabalorant daw. Si Kyle gusto, nagko-cosplay. Omsim. Oo, di ba? May tropa ka pa lang, Kyle. Single pala, guys. Oh, Kyle. Ayan. Shoutout nga pala sa'yo na nagpe-Facebook nga si Kyle eh. Sana di Tahimik ka lang siya, mag-ban. hindi na napapansin, men. Na pinag-uusapan namin siya. Siya na pala yun, hindi niya pa rin alam. 9-5 scoreline tayo ngayon, ladies and gents. And Odin is the way, sabi dito ni RB. He's right around B site as well. So, masakit-sakit to kahit papano, 41, kung hindi nila na-expect. Pero, nabaril na eh, so alam na nila. RB nilabas niya, Odin niya. Pero ang pinakamalakas talagang mag-Odin, syempre, ang mga Pinoy. Nakita natin yan. Big shoutout nga pala kay Jom713. Pero putting it on this game right now, at least yung T1, hindi pa alam nila kung saan sila makakapasok. They're actually trying to find their best footing if ever BRA, pero wala na silang no choice kung hindi mag-A na talaga kasi andito na sila. Pero Saya player will end, will actually take one down. ZSKR will fall down as well, putting it on 4v4. And ang gagawin lang ng DRS dito is mag-antay lang din ang push nila. Pero wala na silang choice kasi nga T1 nasa loob na. Minama din yung DRX. Ganun din pala sila. 4v2 situation. And si RB at pati na rin si Zez, kailangan nila mag-hyper-rotate dito going to A site. And I think nakapag-decide na nga sila actually bago pa ma-plant yung spike. It's gonna be a save. It's gonna be a save. Wala na silang choice dito. Bonus ba to? This is the bonus round. Yes, bonus round to ng T1. Pero sila pa rin ang nanalo dito. At least kitang-kita natin sa second half, bumabawi na sila. And for the side of DRS, grabe naman talaga yung aggression na pinapakita nila. At sinasabay lang din ng T1 kasi once na binigyan mo ng space ang DRX na makabawi, ng parang makapag-rotate and what, talagang kaya nila eh. I think what's essential here as well is si Saya player nga kasi, yung confidence niya nandun eh. Simula round number 1, Kanina pa. kahit na lamang yung DRX, kahit na napakalinis nung takes nila dito, he has that confidence to lurk around, to push through mid, labanan yung mga players. Not only that, pati rin si Zeta for example, nilalabanan niya talaga. So it just, I think may confidence sila, nandun eh. Yung you have to own it. Malakas ata talaga sila sa attacking. Malakas Korean teams, malakas sa attacking. At least pag Korean team, alam natin na malakas sila pag-attacking. Tama, kaya lalaroin natin puro defense. Pero at least dito ngayon sa pinapakita ka ng mga players nga ng T1, hindi mo pwedeng hindi ka maging ganun eh. Kasi if ever lalamya ka, yung tipong hindi ka nagpo-push, hindi mo tinitigasan yung damdamin mo, tinitibayan ng damdamin mo, wala eh, ito mahirap din talaga, mauunahan ka ng DRX dyan eh. At yan talaga ang tunay na relentless. Saya player! Namatay nga sa kamay ni RB! Nabasa nila na magdadash siya sa Jenny! At yun naman talaga yung usual na ginagawa nga ng Jet though. And at least, sabi ni RB, huli ka no! Got you! Kala mo mauutakan mo ako pero mas matalino ako sa'yo. Pero ito, 4v5, Zeta low on HP. Ang gagawa lang nila is mag-wall pang magdamag. Basta kadalawa na, Zeta low nga! 5v2 pa rin to! Boss yet again with a triple already for this round! And the retake, it is para sa DRX because it's almost over and done with! Nagda-defuse na si Mako, si Buzz! Si Silly pa rin pero wala silang pake dahil the round is theirs! Ang hype naman natin DRX, today. talagang ginawa rin ng DRX kung ano ba ang ginagawa ng T1 ngayon. Mainit, best. Hindi ko alam kung ba't kami sigaw na sigaw ngayon. Saan ka ba nakakita ng caster naglalakad ng naglalakad sa loob? Men, walang... yung mga upuan, pinagbabato na namin dito. Tumitingin-tingin ako dito sa may harapan. Shoutout nga pala sa mga nandito ngayon. Pero ito sa ginagawa nga ng T1, sa DRX, at least, they are giving T1 a taste of your own medicine. Omsim! 6-10 ang scoreline natin dito. When it comes to Buzz, no, meron siyang Blade Storm na pwedeng gamitin. He also has the Operator here on the defense itself. Mapapakatras yung ilan sa mga miyembro ng T1 dito. But honestly, they can just reposition after that recon. Dito ngayon, they have the Blade Storm. Dito nga kay Boss, Saya player, pero Monster with the re-pick.
That is a kill. Nagagawa na kay Buzz, pero ang problema, wala siyang pan-trade off ngayon. Zeskare, at least, he's super low in HP. Shotgun for sure, wala siyang makikita kahit isa. Pero nagbabadya na siya. Ang tawag dyan, warning shock. Warning shock? Galing ah! Nice one! Nakakapag-isip ka talaga pag walang day off. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy yung araw. Oh my God, Carpe. Alam mo, yung Odin na to, napakasakit kung sakasakali man dadaanan nila. It's Odin! Men! Mas matindi yung Odin ni RB dito. Nilabas ni Zeta yung Odin niya pero walang nagawa. Pwede gawa 2v3. Lamang pa rin natin in terms of head count pero mukhang pupusuan pa ata. Zest mag-isa. 1v3 right now. Meron sa isang shooter pero Munchkin nasa likod mo na! What? Round 41 yet again. Mukhang one-sided tayo nagsimula. Papunta na tayo doon sa mukhang magkakadikit pa sila. Okay, isa din ginawa ni Saya Player tsaka ni Ban dito. Hindi nila kinuha yung spike. Hindi sila nag-pick dito. Nag-iingay lang sila para magbigay ng space kay Munchkin. Kaya sabi ni Munchkin, pare, sige lang, mag-ingay lang kayo kasi nasa likod niya ako. Huwag niyo kunin yung spike. Bigay na sa akin yung space for me to get that backstab. Oh, napatime out yung DRX. Mukhang kailangan nilang mag-usap ng matindi dito kasi really, 41, it seemed like, especially dun sa first half natin, tutuloy-tuloy ng DRX to hanggang mag-swap ng sides. But, I mean, T1 has been doing amazing sa attackers din nila. Yeah, sobrang solid na pinapakita nila. Solid yung aggression, di ba? At saka, ang maganda dito, palit-palitan lang. And with this timeout nga na ginawa ng DRX, let's see if mako-convert ba to as a win. Kasi ganun naman pinapakita nila. Okay, T1 manalo dito, then DRX naman pagkatapos. Pero wala nang choice ngayon DRX kundi mag-timeout ka. Kasi as long as nakakakuha pa ng T1 ng momentum, kung ako sa inyo, i-stop nyo na. Pero El Clasico to best. Kasi nga blue versus red to. Tsaka at the same time, mirror match to eh. So, kung ano din yung strengths nila, especially they have the same region as well, it's easily readable, I would say. Sa dami ng VODs ng DRX, sa tinop 1 na tong team na to, hindi ka ba naman papanoorin ng lahat? Oo. Pati kang mga taga-Jupiter, pinapanood sila eh. Kahit na yung mga tropa natin sa Mars nanonood eh. Shoutout sa inyo. Shoutout nga pala sa Men in Black. Yan. Hindi nila alam kasi nakalimutan nyo na flash kayo sa mata. Shoutout din kay Naruto. Tama. Nani mo. 7-10 scoreline ang meron tayo dito. Bladestorm again on Saya Player. Tuloy-tuloy na Bladestorm. Every other round meron siya. Tamang pistolan lang ang gagawin ng mga ibang players ngayon ng DRX and T1. Pero sino pa magkakatamaan? Boss will actually take 1 down pero dash away. Para mabuhay siya pero pang isa! Pero yung pinakahuling blades hindi pa tumama. Buti ito 2v2. May lockdown pa siya. Zeta mag-isa. 2v1, they have all the utilities na meron sila para makabawi lang dito sa ginagawa nga ng T1. But Zeta, ang importante may Hunter's Fury siya. Meron siyang pang post-plant, so magmamamba out siya. Post-plant? What post-plant? Pero mahirap mangyari yan. Yung spike kung walang spike, lalapit nga ako. At the same time, hindi naman siya omen para pulutin yan. Oo, diba? So, kailangan niya talagang tapatan. Kailangan niyang labanan dito yung dalawang players ng DRX. This is gonna be so difficult, though. Yeah, pag si Jessie Bash to, Kaya to. Kaya to, men. Si Jessie Bash. Ano, turret pa? Naku, si Moira nilabas Ay, pa. nako. Ayun na nga, nakita na nga sila. RB nilabas Odin niya, sinampal sa mukha ni Zeta. Tikman mo ang Odin ko. 11-7 it is at DRX. After that timeout, alam mo naman, usually dito sa VPL, pag tuma-timeout yung teams, after nun, nako-convert agad. Yeah. Pero yun na nga, di ba, with that aggression, sobrang aggressive ng T1. So, ginawa ng DRX, sinabayan lang nila. Sabayang pagpikas ika nga. At naipanalo pa nila. At buti na lang na napaka-importante nga no first kill na ginawa nga ni Buzz. Tsaka at the same time, hindi siya nakapag-reset ng knife, no? Sabi niya sa kakampi niya, ba't mo naman pinatay? Yung akin yun eh, para makapag-5 knives ulit ako eh. Mamaya tanggal yun isa. Partito, wala pa kasi Foxy 9. Oo nga, wala pa si Foxy 9. A little scary really for the side of T1 here. Lalo na, isang round na lang, match point na din for DRX. Nilalabas kasi si Foxy 9 kung sobrang lakas ng kalaban. Hindi naman TS nilabas nila, di ba? Patalo! Yun nga. Ay, nako. Kaya pala. Yun pala yun. Again, they're sticking with the Odins here. And when it comes to utility-wise, I mean, si Buzz naka-operator pa. So, ang hirap nito kung wala silang mabubutas o wala silang mapapunish kahit isang player from DRX. Pero feeling ko, in terms of economy, alam na ng T1 na gano'n na mangyayari.
okay, hindi walang binili si Buzz dito, ang dami na patay, ang dami niyang pera, so might as well, we need to ready ourselves sa operator nga na pwedeng gawin ni Buzz. Pero meron namang, null command si Stax para lang at least to prevent the possible push na gagawin ka ng team pero dito sa loob. Pero ala, that is Buzz! Will catch one! Shorty sana ang gagamitin niya pero patay na nung ipuputok na niya. Triangle defense it is, lalo na pagdating dito sa short. Wala nga kasing nakatingin, kaya freely lang si Buzz nakakagalaw. But at the same time, that's Zess really taking care of trees as well. May recon din sila dito pwede gamitin, but Hunter's Fury in play right now. Tatama nga ba? That's it, a killing Stacks. Munchkin! Naunahan pa! Balik ito 2v3, lamang na lamang ang T1 ngayon. Pero let's see if ever makakapasok pa sila. Pero napakaganda ng smoke, isa nakapatay na nga. Pero dun sa may likod, hindi nila transfer yun. Pero RP, the only man remaining with an Olden. But Munchkin, kinilljoy diff ka na naman. Well, dito sa ginawa kanina ni Zesty nga, waiting lang dito sa may short, binasag niya yung salamin para meron pa siyang pang-back. Tsaka good re-smoke. Kahit pa paano for Buzz, no? He had a good re-smoke on a main here, but at the same time, dahil nga nagkaroon na ng lurk, especially coming in from Munchkin as well towards Heaven, and yun nga yung sinabi ko, napaka-importante na mahawakan nila yung trees dahil malulurkan sila doon. 11-8 it is, again, for T1. Timing nga, Bes eh. Timing nga. Kasi nung time na lumikot nga si Zest, dun pumasok si Munchkin. So, nung time na umalis si Zest, dun sumilip si Munchkin, dun sa may short na okay, walang tao dito, basag din yung glass, sakto. Kung hindi na binasag yung glass na yun, pwede sana kasi maririnig niya yung pagpasok niya eh. Pero syempre, maghihintay lang naman siya dun sa balsong glass if ever meron ba magkakross dyan. Pero Meiko, this is gonna be a really huge kill if ever napatay na nga yung isa. Pero that para tayo will connect on to a lot of players here in A-Main. Pero nga lang, magkoconnect yun sa A-Main. How about A short? Dahil pasok na si Saya player rito. And because of that, he created this space. And now Buzz kills one with just this stinger here. Kaso nga lang, not enough really to get another 4v1 situation. Gusto sana nilang makapunish para sa side. Pero Ares lang ang gamit niya. May Vandal pa sa loob. Champions Vandal na merong lunar body. Isa yun sa pinakamagandang body, Bes. Pag bumaril ka, magagalit eh. Oo, nagagalit. But ano yung tsura nung... ako na naman, napag-tripan. Yung Celestial din karon yung Ox. Oo nga, oo. Mas cute yun, mas gusto ko yun. Mas gusto ko yung gun body ng Riot. Ay, tama. Mas maganda yung pag dalawa eh. Oo, kaso isa lang pwede. Isa lang kasi pwede eh. So, kaya pala. Kaya sa Riot PH friends. Tama, yan. tama. Biggest shoutout sa Riot PH Sila friends Noel. natin. Sina Noel, Jason, Kimi. Sina Sir Joel. Sir Joel. Ayan. Biggest shoutout sa inyo, guys. Kay Miss Jem, sa asawa ni Sir Joel. Pati ang asawa. Naabutan na. Hindi. Grabe ka naman, Mayor. Lahat kinakamayan mo. Hindi. Tropa yan. Tropa Finalo yan. ko sa Twitter nun. Ay, sa Instagram pala. Yan kay Miss Jem. Shoutout nga pa sa pamilya nyo. Tsaka kay Jem. Donut. Shoutout din sa'yo. Marami kaming show. Marami kaming show. At saka namimigay pala kami ng tickets. Punta ka sa page namin. Napa-time out yung T1 dito sa round na to. Kasi, syempre, napako na nila yung DRX eh. So, mas okay na pag-igihin na lang nila that momentum. They can just really shift it towards them and really punish the players of DRX kasi so far, napabasa rin talaga nila like a book. Yeah. And yun na nga, yung dalawang coach ngayon, nag-iisip sila ano ba yung pinaka-best na strat na pwede natin gawin. Pero for sure, sinasabi lang nila, just be yourselves, just play the game, enjoy the game. Sabi ni coach? Just be yourself. Be yourself? Ano yan, life coach? Huwag kang mahiya. Kung ano tinatago mo, ilabas mo na. Life coach pala, yung meron sila, hindi pala VALORANT coach. Alam mo sinasabi ni coach, kaya yan guys. Supporter, cheater pala. Kaya nila, men. Pwede na rin pala tayo mag-coach. Oo. Sigaw lang doon sa secret. Kaya niya yan, guys. Kaya niya yan. Work time lang. Sabihin nila, thanks coach. Thanks coach. Mismo. Ay, nako. Alam mo tawag dati? Ano? Casting coach. Tama naman. Tinuturuan natin eh. Tama, di ba? So talaga pag casting coach ka. Si Buzz, operator na naman ang gusto ni Buzz. I mean, it worked out a while ago, but really not necessarily punishing enough for T1 dahil nakakaisa lang siya dito and then they go for a trade immediately for T1 side. So let's see if makakahanap siya ng mas malaking value for the next coming rounds dahil after this, kung hindi pa nila makukuha to,
magiging 11 to 10, tapos wala pa silang pera. Yun nga, pinaka-delikado ngayon sa pwedeng Ayun gawin ngayon lang. ng T1. But Buzz! At least, take it on one, pero Saya player, easy bilis. pick-off, Yun yung easy sinasabi trade. ko. Nakakakuha siya ng isang value sa op, oo, pero wala nang pangalawa. Oo. Pero at least, diba, grabe yung paninindigan ni Saya player, no? Sobrang aggressive, ginugulat din niya. Confidence. Man, sabi ni Buzz, ho! Sabi niya, ha? Nagganunan sila sa mid. Gosh! Yun lang din talaga nasa isip nila. Pero yung T1 nga, delikado kasi yung mga players ng DRX nandito na. Pop flash onto Carpe. Pero, meron bang convert? Meron nga, pero trade-off lang mangyayari. Dapat kita 3v3. May Blazer pa sila. Sa player naka-isa. Dapat kita 2v2. May smoke sila. Wala. May info sila. Meron double ini. Ang gagawin ng DRX ngayon, kung makukuha pa nila itong A-site nga. May recon, wala rin masyadong na-detect. And that's gonna be actually the hop out. Nilabanan nila dito. Ang tapang ng T1 and it worked out greatly in their favor as well. Pinat mo yung spike. Hindi nga ata. Hindi, di ba? Hindi. Kasi binatuhan nga ng nade eh. Na-stop nila eh. Tapos sabi niya, alam mo, isi-swing ko na lang, swing mo na din. Yun nga eh. Ito yung mga... Okay. Ito yung mga kumbaga, ano eh. Split decision Split making. decision, pinusuan nila eh. Alam nila na mayroon tao dito sa may ano eh. Tsaka Dito in sa the may end, aiming eh. pag hindi nila nilabanan yan, malulugi sila eh. Yung isa kailangan mag-plant ng spike, magiging 2v1. At saka, pabor yun sa... Lalo na wala siya sa site, nasa aiming siya. To the fact na wala naman smoke din yung T1 tsaka DRX Tama. eh. Lalabanan Tamang lang. decision, good decision. Actually, a really good split decision coming in from T1 na agad nilang na-realize yun. Kasi pag may smoke, GG talaga. Ikaw, matas ngayon Na mga players Paco! ng DRX. Paco sa 11. Paco sa 11. Ay. 11 is 11, right? Tama. 11. Galing na. Ano yung 12? 12. Yan. Yung 13? 50. 70. Yeah. Baka maniwala yung viewers. Teacher. Ano yung 50? 70 yun. 70 yun? Gawa-gawa lang namin yun ah. Ano bang si Senta? 70. Si Tenta, 60. 50, si Senta. Kasi may si Senta, si Tenta, may gano'n eh. Si Tenta, yun yung ewan ko lang kung 6 o 7 yun. Hindi, alam ko na. Ano? Si 6, 10, 10. 60 plus 6 plus 70 yun, si Tenta. Sige, sabi mo, kwento mo yan, malamang. Ano ka talaga dyan. Pero ito, papasok at entry na yung T1. Oo nga. Si Senta, 7. 7. Plus 10. Ganun, 60 yan. Galing mo. 7. 5v5, itong mga players nga ng DRX, delikado nga sila kasi wala silang pera. Except kay RB, at least may lockdown sila. Inaantay lang natin na lumabas nga yung lockdown nilang dalawa. Pero si Seita, ito na yung counter na gagawin niya. With the Hunter's Fury already, may makakapitas ba? Zest is now down for the count. Ban will get one. But Seita, inubod sa lahat nung nakita niya. 11-11, Bessie, make a wish. Wish ko eh. Nga, yun. Siyempre, pag sinabi mo yung wish mo, baka di magkatotoo eh. Tama, kaya dapat di mo sabihin. Kaya iniisip ko na lang siya. 11-11 nga ang magiging scoreline natin dito. From a one-sided start from DRX's side, we are now boiling down to actually having it a tie round. Makikita mo, lumalaban talaga yung T1 dito. And kahit na, despite the advantage that DRX had a while ago, hindi nawala yung confidence nila. Grabe yung laban na pinapakita ng T1 dito at saka DRX, diba? At least alam natin, if ever Korea, uy, ang lakas na attacking nila. Totoo. Kasi nga, sobrang aggressive din nila. At least ako-convert yung aggression nila dun, as a point. Hindi na pa parang walang bisa. Tama. Yung pasok sila ng pasok. Tingnan natin, no? Because DRX has tools right now as well to make a retake happen. Nandun yung lockdown. Kanina pa actually may lockdown si RB dito. Si Zez, at the same time, he also has a Hunter's Fury here. And they have an operator yet again. Pinipili talaga nila tong op play na to. Hopefully, para kay Buzz, may mahanap pa siyang ibang pick-off maliban sa isa. At least, diba, ito sa ginagawa nga ni Cypher at si Munchkin, body system nga, best. Hindi nila iniiwanan na andun lang yung isa. Kaya nga hindi nakakapitas ng dalawa si Buzz eh. Yun ang problema niya. Kasi lagi may trade. So kung ako sa kanya, uy, naku po! Na-timingan pa! Oh no! Eto na yung cue nila!
Sabi nila, pumasok na tayo dahil kulang na sila. Saya player again. Mala-anime battle ang galawan, pero makakahanap siya isa lang. 5v3 mga kaibigan, medyo mahirap ata sa DRX sa babawi nga tong B-side kasi nga yung T1 nasa loob na. Munchkin is already saying with another one right now. Bomb Flash will connect and Munchkin, when all the players of T1 is actually swinging already for him to take down these players of DRX at wala nang choice si Stax na mag-save kasi wala na siyang magagawa. Wala siyang idea kung saan yung mga kalaban niya. Wala siyang pera. 4 pa yung makakatapat niya. At Buzz, si Tito Boy. Wala eh. Actually, dun pa lang sa 3 na lang yung natitira for DRX, alam na nilang talo sila eh. Kung tinignan nyo yung minimap, hindi nagro-rotate si Stax at all. Nasa heaven nga siya ng A-site eh. Hindi siya nag-rotate at all. Zero. Kahit na nagkakaroon ng engagement, bago pa sila pumasok, na 2 na lang yung nasa backside, hindi na siya nag-rotate kasi alam nilang matatalo sila sa round na to and they have to save, they have to fight for their life. Oo. Sayang eh, kasi kaya niyang kunin yung city side eh. Sobrang sayang dito talaga pero si Munchkin, makikita ata sila. Nakita playing ata for siya. wide! Alam na nila, nandito lang sa! Oh no! It's Stax! Will fall down! T1! 9 trickers, mga kaibigan! Oo nga! Legit 9 trickers nga to! Oh my God! 9 trickers! Mukhang overtime agad yung ano natin first game. Kasi na ba si Ray Ray? First game pa lang! Kala ko may oras pa ako mamili ng damit, wala na pala! Wala na, mag-i-event na kami, oy! Diyos ko, wala na akong oras mag-shopping. Wow, shopping. Mamimili kasi ako ng damit para sa 2, 3, 4. Wow! Siyempre! Kesa naman puro TS yung suotin natin. Wala na ibang damit kundi Oo, TS yun na lang, di ba? Nagtutupi nga ako kagabi. Ah, talaga? Wow! Wow, dami ko t-shirt puro TS to sunod-sunod. Apat, puro TS, puro mata yung tinutupi ko. Maraming salamat kasi wala na kami masuot. Tama. Thank you so much sa drip. Ay, nako. Baka naman. Wala na masuot. Kulang na nga yung damit ko eh. Kung kinulang sa tela, di ba? Kinulang na nga sa tela yung suot ko eh. Nilalamig na nga si Taylor dito eh. Nakalabas na nga yung puso. Hamugan na nga ako. Lahat. Wala pa din. Overtime pa din. Ay, nako. Kailan ba gagamitin na RB itong lockdown niya? Wala. Abot pa yan hanggang Haven. Sa third map. Fracture play susunod. Exciting. Alam mo, ang maganda dito, best of 5 naman. Oo. So, best of the best talaga. Best of the best talaga. Pagalingan talaga kayo mag-Valorant. Oo, pwedeng 5 games lahat, di ba? Oo, tama sana yan. naman, wag na, di ba? No, Wendell. Sarap niya na. Sarap niya na. Pansit canton Kaya ba pala yun? amoy pansit canton dito. Grabe naman yan. Rapsi. Men, ang Kain sarap ka yan. lang. Kain ka lang. Sige Sige lang, kain mo kami. Pag busog ka, busog na rin kami. Oo. Sarap na yung ipapalaman mo yung pansit canton. Sarap nun, men. Oo. Tapos merong caviar. Saan ka kumakain ng pansit canton? Ba't may caviar dun, bes? Lapit ah. Tapos yung singil sa'yo, 5K. Ay! Yun na nga, na-wallbang ka pa! Stax, now down. Pero ito mga players ng DRX lalaban pa. Hanggat hindi pa 13 ang kalaban namin, laban pa. Walang bawi-bawi, sabi nila dito. Lalo na, attacking to para sa side ng T1 and they have the operator in play. They're really playing it careful as well. Dahil nga naghahanap pa rin sila dito ng pwedeng mapitas. Ito ang pinakamahirap nga. Si Munchkin playing for ult siya ngayon. Pwede siya mag-ultimation ngayon mga kaibigan. Pero si Zest ngayon, at least if ever sila niya yung ultimate, at least alam niya kung nasan si Zest. Okay na impormasyon yon, pero magpe-play ata sila dito sa B. Kailangan ilabas nila lahat dito, util nila, bes. Oo. Kahit yung lockdown, kasi wala na, last round na to eh. Men, sabayang pagtigkas to. At Oo. alam mo kung sino lamang dito? Lamang dito ang DRX. Yun na nga. Hoy! Ay, hindi na pala. Lamang nga ba sila? Dahil mamamatay yung isa. A Buzz with a trade-off here. Yes, it is, but it's a Ay, hindi 4v1. na nga. This might be a game for T1 instead. Comeback is Rilata talaga, Men, bes! sabay-sabayan lang sila. Oh, Ito no. na ata ang 9 trickers na hinahanap natin ngayon. Nung nag-lockdown si RB, sinabayan ng T1 na pumasok na. Wala silang pakialam sa mga nararamdaman nila. 1v4, Mako, kung ginawa mo kanina, let's see if ever magagawa mo ulit ngayon. Pero sinasabi ni Munchkin, mukhang hindi na ata. Ladies and gentlemen, that is a 9-3 curse. T1 winning game number 1 dun sa mapang pinili ng DRX ngayon. What a comeback indeed! Lalo na, napakaganda ng pinakita ng DRX dito on the attack.
Saan ka kasi pumupunta Guys, pag Guys, nagkakas- sumigaw si Direk. Sabi ni Direk, ano yan? Back to casters. Man, sabi ni Phil, nandito pa siya. Hindi kasi ganito kasi, pag nagkakas kami, ganito kami. Titignan ko kung ano meron dito. Legit yun! Full body, di ba? Sayang naman yung bayad kung hindi kita yung sapatos. Bayad ba yung sapatos? Hindi. Best mo pakita, hindi Sorry, bayad yan. dito yan. That's just game number 1 nga na nakita natin dito. Highlights muna malala dahil ang tindi ng series, ang tindi ng first game natin. Men, sinabayan. Alam mo, kung maagang binato ni RB yung lockdown niya, pwede pa sana eh. Sayang to. Sayang. Sayang talaga. Sayang. Yun ang team song nila ngayon. Wala silang nagawa doon. Panalo na, natalo pa. Intro boy. Lahat ng pwede sabihin pwede kasi di naman, di ba? Di ba? Di naman nila tayo maintindihan. Ay, nako. Di ba, hirap na 2-0 natin yung DRX, di ba? Tingnan natin. Pero, tinuruan ng TS eh. Sineminar nila yung T1. Sabi lang, ganito gawin nyo. What if T1 ang manalo? T1 ang manalo. Inulit ko rin Di ba? T1 versus TRX. Ha? Oh, bago yun, no? So, hindi nakatawid yung DRX, so made-dethrone ang DRX sa number 1. Grabe ka naman, conspiracy theorist. Di ba? Malay mo lang, di ba? Malay mo, you just never know. Lalo na nakita natin dito sa Game 1 na yung 9-3 curse nag-work talaga literal para sa side ng T1. And I would say, I assume as well, na nandun talaga kasi yung confidence nila. Yeah. Simula game number 1, ready sila, hindi sila nawala ng pag-asa. Grabe yung sabayan nga na ginagawa nga sa player at ibang mga players pa ng T1 dito. And actually good thing nga kasi nga yung mga timeout is nako-convert nga as a win, na utilize masyado ng T1 yung mga timeout sila, DRX as well. Pero at the end of the day, it's just the players of T1 will win game number 1. And syempre, kakain muna kami ng pandesal na may pansit canton sa loob. Ang sarap nun. So, mag-break muna kami in just a few minutes. Makikita nyo ulit kami sa game number 2 sa kami nga pala ang The Mods. Kita-kits mamaya. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I should run the play like we supposed to. Gotta run it all like we supposed to. Hey, it's light work. Just looking at the wrist of the ice work. All this shit on me like bust down. Shock him out the clutch and it bust down. She don't love me, she just want me for the team. I know. At the draw, on the pick, I'm that one lotto. Got that rocket and that power auto. You want air, break the drop, gotta stay on auto. Mad it, all the wins at it. Need a new patty. It's a time cost. Then the bag ain't free like it's MK. I got that new kick game, got that sensei since day. Don't believe us, we just got it shown. Got a whole game prepped up, got them like it's loaded. Oh, they got it backwards like it's Yoda. On track, got speed, it's a locomotive. Hey. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I should run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Dominate the game like we supposed to. I'm just staying in my lane and I'm supposed to. Be 100 ain't a thing, I ain't checking for no lames. Only gang with the dudes that I'm close to. I don't ride a wave, I just float through. Drawing up the plays like a coach do. Come against the team, better pray like the Pope do. Cause we'll turn your little beef into tofu. We tryna rise to the top. Real recognize you ain't squad, you the op. Drip on wall paint, feeling like the greats. Appetite jumping and you looking like a plate. Team on 3, no fail when we break. Lombardi is the only L's that we take. Tap the pylon, then we all celebrate. Then it's back to the huddle, time to cook another play. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I should run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Filthy dirty.
Nagbabalik kayo dito sa panel ng VCT Pacific PH broadcast and grabe, I don't think na-expect. I mean, alam naman natin na kami ni Asray, we voted 3-1 yung score. Pero I didn't Not think this na early. ascent, di ba? Yun na nga this early. Well, doon pa lang sa doon pa lang sa first half, nakikita mo that there are signs of life for T1. Napapagalan nila dito yung DRX when it comes to their entries and they can have their answers back and forth. Pero, ang hindi ko rin in-expect dito, yung ma-amplify na naman yung 9-3 Curse to Mika dahil who would have thought na yun na naman ang mangyari dahil lahat pabor na kanina for DRX eh. Such a scary thing dito para sa DRX is yung second win na nakakuha dito ni Saya player coming in sa second half. Di ba again, sinabi na nga ng dumaz natin, nakita na natin na it was supposed to be that massive lead na nakuha ng DRX dito. They were 11 rounds tapos they could never come out of that one. Whether it's because nahirapan lang sila sa pag-adjust na entry. Ang nakita ko ditong ginawa ng T1 specifically is, kung nakita yung second half na yun when T1 was on the offense, palaging tinetry i-answer ng DRX yung pag-push nila where they were trying to punish. Ang ginawa ng T1 that they did absolutely perfectly, that DRX also does on their attack, is sobrang coordinated. There was no, para sabihin to, slight na position na pwedeng kunin ng DRX in the site na hindi maaamoy ng T1 dito, at ma-flash out agad nila. Yun na, grabe yung execute nila, di ba? Yung parang, I noticed kasi, di ba, yung parang si Saya player, yung entry niya, sinasabay nila with like some kind of commotion na mangyayari. Para hindi mo mapapansin si Saya player, nasa likod mo na pala, di ba? We saw that na parang, for example, on A, ang bilis ng rotation niya, di ba? From 3 all the way to rafters, di ba? Grabe talaga ang, his ability to just be able, parang nagiging controller din siya ng site, hindi ba? Ang maganda pa dito kasi nagugulantang every single time ang DRX dito from trying to hold into the sites dahil nga yung sinabi ni Asura and sinabi niya rin dito Mika na magpapatuloy sila dito with a lot of commotions with Saya player na nakakakuha ng attention all the way from heaven tapos umaabot na nga dito yung mga utilities pa for a good follow-up. So itong approach nga ng DRX na they have a lot of methods, they have a lot of strategies pero kulang pa kung sakali man guluhin ulit sila dito ng T1. And ito, sakto nga ang head-to-head natin kanina, di ba? Before this series, dahil si Munchking ang magiging MVP natin for this map. And I think na parang talagang nalabas niya yung leadership niya dito, di ba, for T1. Yung parang, grabe yung parang sa ibang rounds, di ba, they were down, di ba, 9-3 curse na nga, di ba? 3 yung sa side ng T1. Tapos nakita na, uy, kumagaling yung T1, tapos parang, parang sumasabay sabay. Grabe talaga yung galaw nila. You can see now, sobrang clear ng communications nila. Pag nakikita nila na parang meron isa sa site, for example, lahat sila nakatutok ka agad, di ba? Wala silang takos yung DRX. Yeah, and there were some mistakes na ginawa na rin ng DRX. Or not really mistakes, pero plays that they tried to get advantage of. Pero biglang napaplug up agad ito ng T1. And because of that, hindi makapag-feed off yung DRX. There was one example na I think Buzz was pushing out on a short. He got a kill, pero as he was trying to back away, bigla na siya na-pick up agad. Lo and behold, ni Saya player. So again, nawala yung mid-control nila, nawala yung A-short pressure nila at gives again T1 that opportunity para makapag-massive rotate and control yung flow ng map talaga. I think also na parang DRX, that's not to say na hindi maganda yung performance ng DRX, di ba? Yung parang they just weren't prepared for the aggression na pinakita ng T1, di ba? Kasi DRX, for example, had some excellent plays. We have to applaud yung ginawa ni Mako, di ba? On that round na 2v1 clutch siya dito. And going into Fracture ngayon, dito sa ating bagong head-to-head dito for this map, it's gonna be a tall order indeed. Ito talaga parang feeling mo, nagalit na yung DRX, lalabas na nila yung Foxy 9. Ito pa naman yung secret gun nila, di ba? Yung secret weapon nila dito. Ilabas mo na si Foxy. Have their momentum. At meron na nga sila momentum kanina eh. Kaso nga lang naputol pa rin dito ng T1. So ano kaya pagbabago on the next map? Lalabas na nga ba talaga nila si Foxy 9? Yun na nga eh. Yun yung question and it's a good way to parang change things up, di ba? Kung kailangan nila ng more firepower dito, baka nga ilalabas nila si Foxy 9 for this second map. We'll see. Sa ngayon, balita namin na wala pang sub. So it looks like DRX really wants to stick with this and see what's happening. Pero ngayon, Fracture na nga. Asray, maganda yung record ng T1 dito sa Fracture and that worries me on the side of DRX. Yes. Again, it goes back sa discussion natin nga na okay, let's look at the I guess performance na lang
dito ng DRX specifically na they actually still use Fox 9 before sa Fracture. Pero kagaya sabi sa atin ng ating glorious na director dito. Yeah, I know, right? Na hindi wala pa daw subs. So it might be a strategy ng DRX nga to hold off using Fox 9 up until map number 3. Again, this is a best of 5 map, best of 5 series na kailangan 3-0. That means na at least if they put themselves back on a wall, na alam natin DRX can always come back from, pwede simulan dun. Ang pinag-usapan natin sa simula din ng broadcast na to is that Ascent and Fracture, even though those are DRX's, or sabihin DRX's okay performing maps, they're not the best maps for DRX. It's the later part of the series, which is coming to Haven. Definitely their strongest map by far. They have lost, but still is one of their strongest maps. Bind, kaya sa Mika, very strong with a double controller composition, and yung Pearl nila, you can have, I don't know, it's decider. But in any case, latter portion talaga nito yung comeback ng DRX if ever. So sinasabi mo na magma-5 maps tayo? 5 maps? Sulit nila yung ticket sila dito kung sakali man na sa bagay. mag-5 maps talaga. Tal, Korean versus Korean team pa naman it's fine kasi tatawid na naman sila, diba? True. Pero syempre, yun ba, you still want that title, diba? And ngayon na waiting yung PRX, diba? Parang sino ba yung makakalaban natin, diba? And I have to say na parang dito sa Fracture, diba? Maganda talaga yung record ng T1 so far. They have only lost, interestingly enough, to Paper Rex. So feeling ko yung style ng DRX dito, why not? W gaming na din kayo, di ba? Why not take a tip from your younger brother, di ba? Ang ano pa naman dito, ang huling laban pa naman dito ng DRX laban sa Paper Rex in Fracture, natalo ang DRX dahil unang-una sa lahat, na-overwhelm sila dito sa place nga ng Paper Rex. By all means, nung nag-defense sila dito against Paper Rex, again, W gaming, parang hindi nila malaman dito kung paano sila madedecipher at ganoon na din yung nangyari kanina in Ascent 41 after winning it out on the second half. So mali natin, ito pa rin ay magaganap nga on the second map itself na, yun nga sabi nyo, di ba? Best map pa ito. Isa sa mga best map pa ito ng T1. That being said though, yung reintegration ba ni Zest into this very important series ng DRX, the best opportunity ba sa kanila, best model. I think ang magiging magandang dito, interview question siguro later on, diba? Pag if ever manalo DRX dito is, what was the reasoning behind bringing back Zest? Kasi ang daming tanong. Kasi parang hindi ganun ka-effective eh. Nakita na lang natin yung Fox 9 sa Buzz, hindi pa rin nila nilalabas. Again, could be the fact na baka hindi pa ganun katindi yung stamina ni Fox 9 dito, so they don't want to bring him out or exert him agad sa isang best of 5. But still, diba? It's kind of concerning if you're a DRX fan. Yun na nga eh. I'm wondering if it's sustainability dito, that's the strategy ng DRX, diba? But again, it wasn't a bad performance naman on the side of DRX, diba? Yung parang nakita lang natin yung pure aggression dito ng T1. And going into Fracture, may set na play talaga yung T1 dito sa Fracture. DRX, nakita natin throughout the league kasi na they're still experimenting with some things. Pero yung T1 kasi, they know exactly what to do here. They always run the double duelist. They will run probably the Brimstone, the Breach, Killjoy. Nothing has changed for them so far this entire league. Speaking of double duelist, si Ban kaya magdo-duelist na ngayon this time dahil as you mentioned, yun nga ito na naman, Saya player on that race and most likely Jet again on Ban. So really excited for those aggressive picks dahil ito na nga ba yung 2-0 na ibibigay nila laban sa DRX. That being said pala, parang ang NA map talaga is Fracture, no? Kasi I remember Saya player again coming from the guard, yung pinakamadaming highlights niya comes from Fracture din. Oo nga, no? So, wala lang. Just to, something to point out lang din. Anyways, we're gonna be seeing RB maglalaro ng Neon. Neon na nga eh. Exciting na nga. Babalik ng duelist si RB, diba? And that's another thing that's interesting, diba? Parang mag-switch up ulit sila yung DRX. Meanwhile, T1, tried and tested. Alam na alam nila kung ano yung gagawin nila dito, diba? Nothing has changed. Ito yung talaga yung lineup nila sa Fracture from the very first time that they played the map dito sa Pacific League. Walang surprises dito. Sana that works in the favor also of DRX, diba? Kasi alam na nila kung ano yung expect nila. Question mark? Question mark? Well, dalawa naman yung utility nila or rather yung initiator nila dito to hold off players from T1. Pero speaking of utilities, will it be enough para mapigilan nila yung firepower dito na meron ka na Saya player who had the advantage kanina? And syempre yung momentum. And I think that now, we're gonna get the answers to all of our questions dito. Tara na, clock's ticking, pasa na natin sa acting casters.
Welcome back! Dito na nga tayo sa game number 2. Maraming salamat sa ating mga panelists. At nakita mo na, yung sunod nating mapa is gonna be Fracture. And then, nakita na rin natin yung agent selection, which is si RB nga. Nako, Hotel California. Okay na, naintindihan na ni Mike. Tignan natin yung mga gigitarahin niya. Kawawa naman si Mika, no? Kailangan na-explain muna natin yung joke sa kanya. Pero at least, yun nga makikita natin dito, if ever makakabawi ba yung mga players dito ng DRX or tatapusin na agad ng T1 ito, knowing na, like yung sinabi nga ng mga casters natin, isa to sa pinaka-successful map nga nung isang player dito, which is Saya player. So we're gonna get to see if ever talagang magiging wild ba si Saya. Comeback Israel sila kanina eh. Lungkot siya yun nga eh. Mind trickers, men. Totoo pala talaga. Against DRX pa. Yun nga eh. Ay, nako. Baka sa attacking talaga. Alam mo yung kasi. malungkot? Ano yun? Kasi ni Nine Trickers din sila ng TS dati. Ay, oo nga, no? Oo, nung birthday mo. Anong birthday ka? Happy birthday si Lee. Happy birthday si Lee. Nasunod yung wish eh. Ay, nako. Sarap ang lamig. Humiga ako kanina. Dapat hindi tayo humiga. Dapat hindi tayo humihiga kanina. Humiga kami kanina ni Taylor. Nabawasan ng +5 armor yung energy namin. Mali yun. RB tumatakbo na throughout Sands here. At for the side of DRX, again, this can be a fast take. Fast take it is. Ang gagawin nila dito nga sa may A for them to capture this site already. And for T1, yun nga, medyo mahirap din naman talaga pasukin if ever Brimstone smoke talaga ang katapat mo. Pero mukhang papasok na rin ata sila dito nga sa may A. And that is Buzz already! Falling into the hands of Ban. Glass cannon build lang ang nasa isip niya. Sheriff ang puhunan eh. Mako, on the other hand, meron pa siya ditong Molly na pwedeng gamitin nga. Napakasakit towards Munchkin, but Zes dying off this space para sa side ng T1 para mag-defuse! Men, space created! Oh no! Para kay Munchkin, that is a 3v2. Wala kaming pakialam sa mga iniisip niyo, basta ako trabaho. Hindi nga nila kailangan patayin lahat ng players eh. Kailangan lang nila patayin yung nasa loob ng site. Grabe si Carpet dun, di ba? Talagang nag-jump. Jumping laso na siya dun nga sa harapan ng mga players nga ng DRS para makakuha pa sila ng more time for them to get that spike done. Pero yun ay pinakamasakit nga. At least, yung glass cannon build na ginawa dito ng mga players ng T1, sobrang nag-work. Nakadalawa pa siya. Medyo ROI pa. Ang galing nila sa pistols, no? Actually. Yeah. T1, this is the 3rd pistol round na Napanalo nakuha nila. Sa buong series na to, by the way. Third. Tama. Pangatlo pa lang. Pangatlo nga. Round 1 ng first half, round 1 ng second half, and syempre itong round 1 ngayon ng game number 2. At tinitignan natin lahat yung mga posisyon na ginagawa ngayon ng T1. At least they have the upper hand. They have the advantage. They have this firepower. And for DRX, paano mo bubutasin itong great wall of T1? Well, let's see. Let's figure out. Dahil for DRX, anyway, dahil nga may neon sila dito, kaya nila makapag-rotate na mabilis. But again, the swing from Ban here, ang daming damage na natanggap ni RB agad. Men Farmville lang sila dito. Yan muna iisipin nila, okay, kunin natin lahat ng orb dito nga sa loob ng mapa para pasok na tayo ng pasok. Pwede natin gamitin yung kay Stacks, at least Rolling Thunder, i-abuse natin yung entry na pwede nang gawin. Or yung kay Zest, diba? I mean, napakadami nilang pwede gamitin dito. Grabe yung AOE nila. Or probably kay Mako, gamitin natin orbital strike niya para syempre talagang to wreak havoc and to give damage onto the players of T1. Pero mukhang papasok na ata sila. Ban, securing the site, anchoring this part of the site right now dito nga sa may tower. But Ban and Munchkin doing the job done. ZSKR with a trade-off. 4v2 mga kaibigan. Napakahirap nga. Stacks, the only man remaining with a classic on hand. Seita with a kill. 2-0 already. At para nung game number 1 lang. Wala na nga tumingin sa kanan eh, para sa side ng DRX. They wanted to plant the spike. Actually, ang goal nila dito is objectives as well. So, they go for orbs, they go for the plant, pero hindi talaga nag-work out yung final moment sa plant na yun dahil lalo na hindi nila na-clear yung tower and lalo na dumating na rin yung ibang responde dito coming in from T1. Again, they had the advantage sa baril din naman. Napakahirap nga ng mga posisyon na pinapakita nila. But, dito naman ngayon sa T1, kailangan nila makabawi, pero I mean sa DRX, kailangan nila makabawi, pero paano nila gagawin yun? They have the upper hand, they have the advantage, they have the firepower, so pwede nilang araruhin
yung mga players dito ng T1. Pero syempre, bago mangyari yon, Farmville muna tayo. Mismo. Farmville it is. At first buy round naman to ng DRX. So, napaka-importante, especially on the orb control itself. Dahil nga utility-wise, ang daming pwedeng puhunan ng DRX din dito kung sakasakali man na i-Farmville talaga nila yung mga orbs na yan. But as you can see, for T1, yung adjustment din nila dito is a 4-man stack onto B at isa lang yung nasa A. Pero sa totoo lang, napakasakit nga. Sobrang tinding smoke ngayon ang meron ngayon sa DRX. I mean, yes, si RB, yung mga utilities niya hindi smoke, pero kitang-kita mo na wala talaga yung nakikita. Doon nga, if ever papasok na yung mga players ng DRX dito nga sa may A, but Munchkin is here already. Dito lang sa may drop. Pwede siya maging lason dito. Si Buzz pwede nang kaharapin. Pero meron dito munang first tag nga ng turret pero makikita na ata sila and that is a one tap to the head! Nagulat din na siya! ginawa ni Munchkin Buzz, hindi na ini-expect na mangyayari yun. Especially, na-plant na yung spike. No one really said, no one really knew there was someone on drop. 4v5 situation, the smoke settles in. Des with a double kill here mula sa DRX. RB fighting for his life pero mahuhuli pa rin ni Munchkin. Zes on the other hand, tumama yung kanyang C's. Ang kaso nga lang, they're all outside A. Meron silang molly pero hindi talaga enough for DRX. Di pa Complete domination mga kaibigan. Saya player na awit moment nga siya kasi nga namatay siya. And ladies and gentlemen, bonus round to! May oras pa sila! Ang lakas ng T1. Grabe, pinapakita ng T1 ngayon. Maraming salamat nga pala kay Blaze sa kape ko. Grabe naman. Wow! First of all, kailangan nila nung drop eh. And si Munchkin nga, nung naramdaman niya na may nagplant na spike, he had to make sure, may tao ba dito o wala? Kasi kung wala, ito yung retake scenario nila eh. Doon sila manggagaling eh. And yun, swerte. Ito napakasakit ng retake potential na pwedeng gawin ngayon ng T1 because of that molly ni Carp. Si Seitai, aftershock niya. Si Saya player yung pain cell niya. Na kahit if ever mag-fast lane man si RB, at least pwedeng patuhan ng Saya player doon. Eh kasi alam naman nila doon sila papasok, diba? Basang-basa nila na pwede nilang gawin yun. Pero meanwhile, Mako with 2K already. Saya player and Carp is now down. Yung kanino ko pang hina-hype up nga na matindi yung potential na mag-retake, nawala na. Ang bilis pumasok ni na RB dito. Literal slide. Fast lang para sa kanila. Speed, kumbaga. Mako on the other hand, may orbital strike shot prepared dito para sa post-plant na meron sila. Force buy to, kung mapapansin mo. Syempre, para sa side ng DRX. Kala-half buy ang nais nila dito. They have to fight for everything. 5v3. Pwede talaga makabawi sila ngayon kasi nga kompleto rekado sila para makabawi nga. They have the post-plant utilities for them to win. Pero Seita, noon may remaining, may oras mo pero mukhang wala na ata. Seita, exit frags nila ang nasa isip nila pero RB with a swing with a kill. 3-1 already. And DRX parang yung nangyari lang kanina. Parang deja vu nung game number 1 natin kanina, no? They were able to answer back the fact na nag-force buy nga sila dito. Nang force sila ng kalahati nilang buy. Lalo na may pera naman for the next following round. Nagamit nila dito, especially with Buzz, with RB. Those stinger kills were worth every single shot that they had dahil nakuha nila yung site completely. Sobrang worth it na lang nakikita ngayon ang ginagawa nga na T1 na playing in their most favorable map nga. And for DRX, kailangan nila makabawi dito. Kailan ba sila makakuha ng momentum? And pwede nila makuha to. Kasi nga, yung mga players ngayon ng T1, medyo delikado. Half buy? Broken by sila. They have the utilities as well. But for Munchkin, let's see if ever may utilize ba na yung lockdown niya. Pero meanwhile, sa DRX nga, meron sila pang entry. May Nightfall sila, may Orbital Strike sila. Pero ang number 1 na wala silang flash. Pero ban! Muntik na yung isa, RB, with a repick. Di niya na hinabol. Kalmado lang sila, DRX. Saya player. Naku po, Meron pang naghahanap isa! sana sila. Pero isang headshot dito, masakit mula kay Saya player kung sakasakali man. He has the pain shields, there goes the smoke. Siyempre, reaction mula dito sa T1. And maybe DRX, baka fino-force lang nila yung mga utility. Yun nga, Mako. Let's see if ever gagamit na ba na yung Orbital Strike nila ngayon. 5v3, this is gonna be really hard for the side of DRX. Paano nila papasukin to? Kahit walang pera yung T1, nakakakuha pa rin sila ng mga kills ngayon. Oh my God. May orbital strike si Mako in case they can get a plant. Pero kailangan nilang tawirin tong B-site. No one really around. There's a turret, yes, pero I mean, the info will be given away anyway. Kaya papasukin na nga nila to. They set it up and syempre for T1, waiting game. Okay, si Munchkin may lockdown. For you to force out yung orbital strike ni Mako dito mga kaibigan. Pero yun nga, Banagher with an off that and a kill! Reset.
The spike is here already. Wala nang panira ng lockdown best, pero someone is actually playing close. Boss, alam niya na nandun lang. Ban again! Wait again! 5v1! Ban is now down, pero 4 pa kalaban mo! Free gun para sa iba! Best! Ikaw ba yun para sa T1? What a round indeed. T1, alam nila kung paano makakasagot against DRX dito. Especially, they already knew. They heard the contact and instead, alam nila kung ano yung magiging play nila dito. It's gonna be that retake. But nonetheless, you have to give the credit towards Ban here on that Blade Storm as well. Dahil nga nakapit na siya dito, nasalisihan niya pa. Pati si Buzz. Patay na dapat siya dun eh. Yun nga eh. Alarm bot? Nagkasalisihan na nga lang sila doon. Gusto sana nilang pitasin nga si Ban kasi ilan na ako doon? 3? Diyos ko, ang sakit noon, Kuya Eddie. Pero... okay lang, at least... Ganto pala mag-jet si Ban? Kasi lagi siyang omen eh, Oo, di ba? diba? Lakas oh. Pero sa tao lang, isa sa pinag-uusapan na nga natin na pinakamahirap sa T1 si Munchkin. Pag lalo na pag-pop off siya, napakahirap na nga at yun ang pinapakita nila. Oh my Diyos God! ko, pumatay naman kayo kahit isa! Mako! May orbital strike sa ngayon, pero mawawala na! Men, ginamit ni Zest yung Nightfall niya, pero naramdaman mo ba? Wala! Explosion on the site indeed. Again, si RB kasi neon siya eh. And kapag nag-fast lane na siya, dumadaan lahat ng players actually coming in from DRX. Now, the thing is with this kind of play and kind of scenario, makakapasok ka, yes, pero may idea ka ba saan yung mga kalaban mo? Because of that fast lane na nahaharangan ka din. Kasi kailangan, I mean, of course, kailangan mong ma-amplify yung value nga ng fast lane na yan. Hindi mo naman pwedeng gamitin yan pang fake, di ba? Kasi kakailanganin mo yan in order for you to go in. And syempre, yung smoke din ni Mako, sobrang limited yung mga pwede nyo magawa. OMG. May Rolling Thunder si Stax though. Again, Mako, kanina pa yung orbital strike niya dito. Hotel California, online na rin. Pang kay Munchkin yan, men. Para dun sa orbital, para yan sa lockdown nga ni Munchkin. Pero if ever, kung gagamitin ba niya, pero kailan? Alam din nila may operator na dahil hindi tumama si Bandon against Mako. So, they might go for a reposition here. At kung mapapansin mo, parang bihit to Oo, yun nga. At least, alam ng DRX ngayon na ang kailangan natin is yung smoke and yung fast lane nga ni RB. Pero mukhang papasok na ata sila. Prowler may natamaan na isa dito. Pero, buti na lang talaga na timing ng DRX. Before siya mamatay, before mag-hit yung concuss, buti kita 3v5, wala na yung orbital strike. May namatay ba? Wala. So, buti na Prowler nga eh. Yung at least kahit pa paano, no, nakuha nila nakuha yung ating arcade dito. But again, can you find value on the operator here pagdating kay Ban, especially on a retake scenario? 5v2. Mukhang nagsisave na lang ata ang Zeta tsaka si Ban. Evas na lang dito yung gagawin nga ng T1. Well, kahit naman mamatay sila, meron pa naman pera si Zeta, pambili nga ng operator para ibigay nga kay Ban. Pero for DRX, at least, slowly and surely, they're really getting back dito nga sa game natin ngayon. Make that a 5-2 scoreline na nga. And at least, isa lang din yung nagawa nilang, nagamit nilang ultimate ngayon, which is yung kay Mako lang. Pero meron pa naman silang Rolling Thunder, meron pa silang ditong overdrive na pwede nga gamitin ni RB. Wow. Wow, overdrive. Hindi na. Kanina, Hotel California lang yan Ngayon, overdrive na. Iba talaga pag... Tama naman, Oo, kasi huli ko ata sinabi yan, 2021 pa. Ngayon, naging tininiw. Wendell, excuse me kasi dadaan si Sir Blaze sa likod mo. Big shoutout nga pala kay Blaze, maapoy yan. Maapoy yan. Tinalo niya si Phoenix, man. Ano yan? Grade 12 pa yan. Alam mo, ang ganda nga ng pagka-prowler nila dito sa arcade. Kung hindi nila nagawa yung patay si RB, Typats talaga. 3 nga, baka nga mapatay pa niya. Oo, kasi kitang-kita mo na si RB. Ready na siyang pumasok no? Nag-fast lane na siya. Fueng! Yun ang ginawa niya. Cheers. Salamat sa kape. Salamat sa kape, Mr. Blaze and Mr. Wendell. Maraming salamat, boss. Ibang klase ka. Huwag kang ganyan, baka ma-inlove si Vil. Oo, huwag kang ganyan kasi ayun na nga, Ban! Ito na yung Ban Hammer na hinampas niya. Buzz, Munchkin, pwede sila magkita ngayon. Mababa ko to, baka matapon ko. Parehas Munchkin, oh no! Oh no! Oh no! Sabi ni Mo natin ni Kill! Nakita nga! That's gonna be Munchkin with the kill! Sabi niya, yung turret man, yun yung kakampi niya doon. Pag bumaril ka, ano mo na, i-trade mo na. Wow! Bait and switch with the turret? Ang sabi ni Joel,
Nice trade. Nice trade. Oo. Sabi niya muna, tititut. Pagkatapos mo, babang ka. Kung hindi nyo kilala si Joel, sino si Joel? Turret. Yan. Si Moira. Moira de la Turret. Sila lang din yan. Sila lang yan. Star-studded nga sila. Andyan nga si Alden. Alden Pritchards. Alden Richards andun siya. Si Stax. Oo. At si Zeta. Andyan si Corina. Corina? Satchel. Ay! Kaya naman pala mainit si Saya player dito. Uy, time out muna sila. Ito yung time para uminom na kami ng kape. Tama. Time out for the side of DRX. Honestly, a much needed timeout. Kasi sa scenario na to, sa two games na nakikisarap, sa 2 games na nakita, literally 2 maps that we saw a while ago, ganito yung scenario, parang DRX, sila pa yung naghahabol. Tama ka dyan, Bes. Nagsimula tayo na sila yung hinahabol. Sobrang ganda ng positioning ng T1 eh. Maganda ang gising ng mga tropa natin sa Mismo. T1. Faker is proud. Oh, Faker is proud indeed. Ikaw muna uminom ng kape. Pero yun nga, yung mga players nga ng DRX dito, like what you've said, talagang naghahabol sila. Hindi nila alam yung magandang footing ba, kung paano ba sila makakabawi ngayon. And malay mo, yun yung conspiracy theory nga na pinag-uusapan natin. What if nagtatago ang DRX ng strat para ipakita nga sa Tokyo and PRX ipapanalo nila. Pero salamat. Star-studded nga sila eh, di ba? Shoutout nga pala kay G10. Si Gio ng G10. Grabe, man. 1 for an I, 0 for an O. Talino niya, bro. Ginawa niyang 10 yung IO. Ay, nako po! DRX daw! RP with a double kill! Ngayon, sumaslide-slide pa sa loob ng side. May kasama kong cause, but the kill goes to Buzz! 2v4, may lockdown ng Rolling Thunder sila. Pero sabi ng T1 pare, ops, teka muna. Hayaan muna natin na ibigay nila yung site. Bawi na lang tayo mamaya. We have a lot of money anyway. Ibigay na natin sa kanila. Kailangan nila yan. Sino ba yung nag-timeout? DRX. DRX, Yes. diba? Okay, bigyan na natin sa kanila. At least, na-convert yung timeout nila kasi last na nila yan. Pero Ban, pupusuan pa ata. Ang dami nilang pera eh. Pera eh. Nagpalit nga ng baril dito si Ban, no? Ang dami nilang won. 2v4? Winnable, but they have to act now. Dahil tumatakbo nga yung oras natin dito. Pero base sa kanilang mga galaw, parang ano na lang to. Oo, save na lang to. Save at saka exit frags. Frag. Ban. Dito ka, dumaan ka dito. Nice skill na ginagawa niya, pero meron pang dalawa. Pero okay lang yan, at least. Tostado yung iba. Munchkin na patay. Marami siyang pera. Meron siyang 5,851. Wow! Today. Wow! Tama. Alam mo ngayon natin ginawa yun, di ba? Pag ibang bansa, hindi natin ginawang bat. Oo nga, peso lang. Sayang. Huwag kayong mag-alala. Next, bukas, maraming pera yan. Kasi meron na tayong ringgit. May ringgit. May bat tayo. Sino mo maglalaban bukas? PRX. Ay, oo nga. Tama. Meron din tayong, ano yun sa Indonesia ulit? Nakalimutan ko. Direk, ano ulit yung pera sa Indonesia? Rupiah! Oh, may Ladies and ringgit, gents. may won, may rupiah, lahat na. Grabe, milyonaryo kami sa Indonesia pero mukhang milyonaryo muna dito si RP! Ay! Dahil mamamatay siya sa kamay ni Pan! 150 by the way! 150, enjoy mo na yan kasi Aroy. next week wala na yan. 300 na yan. 300 pesos na yan, men. Inflation is real. Oh, pati yung shorty ramdam na ramdam nila. Ay, naku Pero po! reposition, Saya player! Pinasabog si Buzz na tamaan siya ng naliligaw na bomba. Oh my God! What? Orbital strike ba to the Ay, face? nako! Mako, mapapagay position, natik sis! pa! Oh my God, Stacks! The lifesaver! The lifeline of Ay, DRX! nako! Men, Stacks! Ginawa kang pulutan ng T1 ngayon! Si Stacks ginawang snacks, man! Tontuan na naman ako. Hindi namin- Magana yung utak ko. Hindi namin pinag-usapan yun, ha? Grabe! Wala silang nagawa, bis! Pero okay lang yan. At least if ever 3-0 natin, makakapag-shopping tayo mamaya. Sim! See you there! Kasi yun talaga yung plano namin today. Kaya ako kasi inutapusin nyo na kasi wala na kaming oras mamili ng damit. Araw-araw na nagtrabaho. Wala na kami pambiling damit. Oo, salamat ka pala sa TS kasi sino marami yung mga damit namin pero fast lane. Papuntang Suns. O diba? Basang-basa sila. Yun lang yun. At least meron pa silang smoke.
tignan natin ha. Kasi si Munchkin nag-aabang lang din dito sa may Gedli. Kanina na niya pang positioning to. Alarm bot triggered. He knows exactly kung ano yung nangyayari sa loob ng site. That's gonna be the plant already. Alam din to ni Saya player. Meron silang ult dito. Explosive tong round na to, Bes. Ito na. Triple pick ang gagawin nila kay Cypher. Will catch one. Bang! With another one. Muna ito ang 5v3. Ito na sila yung showstopper. Magkakasapugan na. Pero focus muna. Saya player lumilipad na. Pero meron tayo kayo sa 2M. Mamamatay pa. Pero mukhang hindi yata. Saya player. Nagkikitara sila. Just ko T1. Number 1. Literal! Si RB doon, intro lang yung nakanta. Hanggang dun lang! On a dark desert, hanggang dun lang eh! Hindi ba na nasapo yung highway? Kala mo, kasi On a dark! Yun na yun! Highway, kasi maraming huli dun eh! May mga blue boy sa highway, bes! Meron ba? Meron! Kaya pala iniwasan na nila, pinatay na agad. Sabi nga ni Baker, nice! Nice yeah! Sumigaw si Baker eh. Isipin mo nang mamicro siya dun sa lolo. Tapos biglang naging nice. Men, grabe yung bari na si Baker. Magkikaitlin na mamaya. Omsim! Tigil niya na yun. Leblanc na. Walang leblanc. Walang ganun. Diyos ko, ba't si Tristana walang ganun? Ang galing natin. Pwede na tayo magkasama. Diba? Kaya G10 kabahan ka na. Kala. Ay! Nastan yung iba, pero... Sa mukha, slide. Siya pa rin yung patay doon. Diyos ko, sinasandwich na ng T1 to. Men! Ay, nako! Wala na kaming ginawang ibang round kung hindi sumigaw. Wala. Ang init masyado ng mga players na to. Zest and Stacks, let's see. Si Zest, sisipsipin na nila. Saya player will fall down. Nightfall will connect onto these players, pero isa lang yung tinamaan doon. Sobrang low na ni Ban dito. 8 HP remaining para sa kanya. And this is still a 2v2 situation. Na-plant pa nila yung spike. Again, can you find value on an operator like this? Pero ang kagandahan nito, low HP na siya. At least one shot. Ayun nga. Ayun lang. Pero napatay siya. 1v2. 1v2. Seta mag-isa. May fault line pa siya. Pwede na magamit ang mga kaibigan. Pero alam ba niya kung nasan sila? Men, kompleto to. May snacks ka na. May zesto ka May pa. aftershock siya. Ayun na nga. May aftershock. Pero tatamaan pa. Hindi! Hindi tinamaan. Konti lang. Pero yun nga lang. Stacks will get your head. 8-4 kasi ayaw na yung mangyari yung 9-3. Kasi baka matalo sila. Baka ma-curse pa eh. Diba? 8-4 tayo. And not too bad for DRX. Honestly, madaling mahabol. But this is still T1 dominating it. Hindi natin ina-expect na sobrang enjoy pala to. Men, nasa lower bracket finals pa lang tayo. Hindi pa to yung finals? Hindi pa. Hindi pa. Oh my G! Panelist! Ano nga ba ang balita? Bakit ganito kainit? Hindi nga namin alam kung bakit mainit nga. Pero grabe, ano kaya ang kinain ng T1 kaninang umaga, no? Grabe, ang ganda talaga ng mga plays nila. I don't understand what is happening then. Kasi lagi, ang akala ko dito, well, truth to be told, kapag may duelist talaga dito na double duelist nga ang composition dito for T1, ang ina-expect ko, sa atake side pa sila dito magwawala. Pero hindi, we are proven wrong na mas nadadelay dito ang DRX. And unfortunately for DRX, 8-4 tuloy ang magiging pasunod natin dito on the next half. The thing is though, it's not more of an attacking side, defending side talaga sa Fracture. We go back to the point na Fracture, it's more about how well you control your rotation and sino ba nanalo sa rotation for the most part ng first half na yun. T1, di ba? Whether it's because they're going for a double duelist, they're trying to get as much massive, aggressive map control as possible. Tapos yung parang intuition saka instincts ng pag-approach ngayon ni Saya player, hindi hindi ma-overcome dito ng DRX. So it's a potent mix na hindi nila hindi nila ma-overcome. Ang lupit din ng mga rotations dito ng dalawang duelists, di ba? Si Ban and si Saya player. And I'm really impressed with Ban with how well he can like switch kaagad, di ba? Yung parang nag-controller siya sa first map, ngayon magdo-duelist siya. Ang bilis nila mag-rotate eh. Parang pinapanood ko yung match, tapos bigla lang nasa likod talaga si Saya player. Parang, paano ka ba napunta dyan, di ba? Yung parang, and it's really goes to show, di ba? Yung parang for T1, yung trust din ng itong dalawang duelists on the rest of their team to be able to say, okay, aalis muna kami, babalik kami mamaya, di ba? Pero ito na, babalik na tayo sa ating mga casters. Sheesh! Ay, paano? At least nakainom-inom din. Salamat nga pala sa kape. Salamat nga pala sa 1 minute and 30 seconds break. Laban tayo Skyflakes. Ano to, lamay?
napapagpag. Oh. Sa 7-Eleven, maraming ganun. 7-Eleven. Maraming mo sa 7-Eleven nila kasi in case yung pagpag... Grabe ka naman, may request ka bang sa Skyflix, ha? Yun yung pagpag central eh. Kumbaga, yung mga ano doon, yung mga kaluluwa nagsaslurpee na. Oo, nagsaslurpee. Pero ito na! Stacks nakapatay na! Pero yung alas, galit na! Ang bilis na nangyari, Munchkin super low in HP, 1v2, malay mo manalo pa sila! Pero sabi ni RP, hindi na! Sabi, tama na yan. Ama ka na! Tama ka na! Kanina ka pa eh. 8-5, napakabilis na round from Ito, DRX. I mean, meron kasi silang si RB nandiyan naman eh. Mabilis yung rotation na ito ng DRX kahit paano. Ang DRX kasi, itong composition na to, built for attacking to eh. Isipin mo men, Neon, si Brimi, plus yung takbo niya, ang bilis nun! Magulat ka lang talaga! May kasama siya, diba? Ayun lang. Pati si Wendell na pa, Tipo, I can sleep sa'yo pero, ay, sleep na ako sa'yo pero I can sleep sa iba. Naramdaman mo na ba yun, Wendell? Wala. Sa pogi mong yan? Kaya nga. Awit. Turo mo. Tutumbak ko. 8-5. Zest. KR. Hindi sila nag-upgrade ng baril ha. Yung dalawa sa kanila naka-ghost pa din. Partida. To be fair, kaya mong talunin. Agad-agad. Kasi pistol lang din yung hawak nila. Parang nag-double pistol round na meron, no? So, they really wanna go for the money here. Especially dun sa mga full buy rounds nila. And maybe for an operator as well. So, 5v4, Saya player, nakakita siya ng isa. Muntik na yung ulo ni RB dun. Muntik na. Si Wendell, muntik na mawalan ng trabaho. Kadubo mo, pero kadubo din ng iba. Awit, man. Op! So, lukas mo na lang kaya. Parehas naman tayo sinasabi. So let's see if ever makakapatay pa si Ban ng isa. One tap lang to ng ulo. Kaya pa ba? Prowler. Papunta lang dun sa may sands pero mukhang mag-iata sila. Mago! Diyos ko, nagulat na lang sila! Ang dami na palang tao doon! Ses, mawawala din! Sabi ko naman sa'yo eh! Saya player. Yung dalawa sa kanila nag-ghost pa! Eto na nga! That's gonna be Buzz securing a kill here. 3v2 pa din! Lamang ngayon ang DRX in terms of firepower pero T1 mapaplanta ata sa B pero andito lang din nagbabatay si Kuya Boy. Pero Carpe. Meron na spike already. Time for retake. Do they have the utilities? Meron pa silang flash, meron pa silang aftershock, pero pa makabago yung mga players nga ng DRX, pero importante, pero na sila. Buti, pero, hindi nilabanan ng OMG. There's gonna be Stacks with the first kill here. Saya player na lang ang naiiwan for this post plan. Alam na rin nila kung saan manggagaling exactly, and that's RB to secure the kill. Alam mo, ang ganda dahil hindi nag-react si Buzz at all. Nakuha niya lang lahat ng intel. Alam niya walang tower kasi hindi siya lumabas doon. Sobrang good eco. Si Buzz at least nagpakita pa siya. Hindi siya nagpakita doon. Nag-antay lang siya. Okay, huwag kayo pupunta dito. Walang tao dito. Sa iba kayo tumingin. At yun ang bigay ng confidence sa DRX nga na andito yung mga kalaban natin. Grabe si Ban, no? Dati, Bano ang tawag kasi, pero ngayon, ang galing-galing mo pala. Oo, ang lakas naman talaga kasi si Ban, actually. And si here, on the jet, as well, na yun nga, minsan natin makita naka-omen din siya o kaya naman nagko-controller agent. But here on Fracture, where he uses this jet, it's just very, very strong. At nagkaroon ng pera ang T1 para nga makabili ng barel. Grabe ang DRX. Ramdam na ramdam mo talaga Korea sila kasi nakabuldogi sila. Pero Saya player will catch one. Okay, mambatlong iba pero mukhang sila-sandwich ata ng mga players ng DRX. Itong mga players nga ng T1 dito nga sa may spawn nila. Seita, nakapitas pa. 3v3, lamang ang T1 sa lahat. Sa barel, sa buhay. So far, sa pag-ibig. Yun pa lang ang meron tayo dito. Let's see, hindi pa naman sila nakakapag-plant ng spike eh. So they still have to go through a lot of things, a lot of corners to check. Pero no one really on A side, maliban sa City nga na nandun yung Brimstone na nag-aabang, which is si Mako na 7 HP na lang. Na-flash pa siya! That's gonna be an open side for them to take. Kalungkutan, and someone is actually trying to catch these players off guard, which is yung galawan nga na ginagawa ni Munchkin. Pero ZSKR, magpapakita pa sila. Buti kita 2v3. Okay, repossession. ZSKR nagparinig, pero Saya player, kailangan mo lang is mag-antay. Pero, di mapasok yung spike. Diyos ko, si Munchkin magiging lason, pero mukhang alam ata ni Zest kung nasan ka. Makikita pa sila, hindi ata. Pero repossession nga, yung tao din sa may 2F, Saya player will actually take one down. Buzz, si Kuya Boy mag-isa, nakabuldogi siya. Naku po, 3v1 situation. It's all up to Buzz to make something happen. He has a turret, isa.
At the same time, for the players, naka-triangle position na to eh. Hindi rin to sisilip eh. Triangle formation is set already. Oh. Konti lang ang mga taong nananalo sa triangle formation. TS lang. 6-9 na sila. Nice. Ay, nako. T1, really having a good start here. Lalo na kapag sila pa yung nakakakuha ng pistols. I think this second half itself, ang DRX naman yung kumuha eh. That's the first pistol they got out of 4 pistol rounds from against T1. Yes, that's true. Pero kitang-kita mo talaga yun, the way Saya player play, grabe no, talagang... Confidence, man. Tapos ang taas. Ang laki nung space niya, no? Parang siyang lilipad namin. Shoutout nga pala sa Kalapati. Baon lang nagsha-shoutout sa kanila. Steven Ibrimi, agad-agad na ginamit nga for T1 side. I think this is gonna be a fast leg actually going to B side. Nagamit na rin dito. Siyempre, yung fault line natin, pasok na sila. Buzz trying to react and that's gonna be ban as the first kill. Hindi makasunod yung iba because of that molly as well. At least, meron pang delay factor yung mga players nga ng DRX dito para hindi talaga makasabay. Kasi, okay, dagdash siya. Alam ko kung nasan ka. Magre-reposition ako, inikutan lang ni Buzz yun. And for T1, repo. They can go here in A, they can go here in B, pero maganda yung posisyon ni Munchkin dito. Let's see. Dahil as far as I know, oh my God, 3 nakastack sa A, 2 sa B. Lahat sila sa spawn lang, oh. 5v4 pa rin to eh. Wala, you have Saya player to entry anyway, but they wanna play for contact right now. But the problem is, si Munchkin, alam na rin! Ang kaso, angle diff! Diyos ko, isa ka matinding lason. Dapat sawa ang pangalan mo. Wala na silang smoke pang delay. Showstopper, on these players, maraming tao nga dito sa may A, mga kaibigan na kongkas pa yung isa. Pero pangalawang kongkas na mga yan, pero yun nga lang, super low mo na HP. Pero kita 4v4 pa rin naman to. Pero Stacks, maganda yung position niya. RB, first contact kay Carp. Tapos let's see if ever makakapatay pa ba sila. Nag-audition sila, Bes! Model! Low HP na to, ha? Pero pinag-auditionan pa nila. And again, just the angle hold, or angle placement, crosshair placement towards the headshot. There goes the first kill na hinahanap nga nila dito. But Zess to finish him off. Men, ang ganda ng posisyon ng isang tao sa 2F, isang tao sa baba. Ipit na ipit. Oo, talagang hindi ka mabubuhay doon. Kasi syempre, first contact sa taas or sa baba, then after nun, hindi ka mag-follow up yung isa, yung taas o baba. Basta yun. Partida, Bes. Wala pa silang smoke that time. Kasi si Mako, siya yung unang pick-off dito eh. Mainit na game to. Ito Kinros far sa aiming. Sa lahat ng kinas namin ni Taylor, except TS, ito ang pinaka-hype. Totoo. Pinaka-mainit. Totoo. Sila sabi na, totoo. Kahit maulan sa labas ngayon. Maulan ba? Hindi ko narinig yung ulan. Kanina, malakas na. Umiiyak yung langit kasi wala yung TS. Umiiyak yung langit, wala kasing TS, guys. Ganun talaga. Saan si PJ? Si Ban. No. Well, alarm bot ang makakasalamuhan niya agad-agad. Napaka-deep ng alarm bot, no? Para sa placement na walang follow-up. Yun nga. Ano? Okay. Okay, info, ano na? Magpupush ba sila dyan? Wala na, balik na ako. Parang gano'n eh, ano mo yun? Uy, magandang crossfire sa Valorant to. Nagpakita na nga yung isa. Pero, yung second pick nito which is si Buzz, hindi pa nagpaparamdam. Pero mukhang arcade ata ang gagawin nila kasi maglalaro sila. 3 tao magpupush dyan. And yung mga players nga ng T1, kalat-kalat sila. Waiting, cutting off the rotation nga na pwedeng gawin ng DRX ngayon kasi kanina pa sila nagpupush nga sa A main eh. Which is, alam ni Munchkin yun. Pero sheriff lang siya. Pero one head lang kailangan niya. Pero this is the morning already. Saya player with a swag and Mako with a spray and pray. Hindi makasunod yung iba. Good molly coming in from Mako again. And a good stop towards T1's momentum mula sa side ng DRX. Gamitin lang yung utilities. Again, utilize and maximize those smokes, those mollies, and even those information that they can get. They have the utilities, they have the ultimates, they need to do it right now. They need to use it right now para makabawi nga sila dito kasi kumukunti na. Ang open naman nilang pumwesto mag-smoke. Nagsasmoke ba sila? Brimstone ba yung napatay or Breach? Nakalimutan ko kung sino yung namatay eh. Pero nakalabas kasi parang iPad yung nakalabas eh. Oo. Oh well, so it happens. Pero ito for the side of DRX, konti na lang yung iba mag-ultimate and literal. Isa na lang yung kailangan ni Zest, Stacks, and RB. Pero dito naman ngayon sa T1, at least they have the orbital, they have the lockdown, they have the rolling thunder, at saan ba pupunta yung yung lockdown mo ka sa baba ata. Pero ito nakalampag ng papag mga kaibigan na ginagawa ng players ng T1. Pero nga lang, bad with an updraft, taken down by Mako. RB with a huge flank! Alam ba ni Munchkin to? Kasi wala silang pandetect sa likod! Oh no! Yun nga lang, nasaktuhan! Unwind time it is! Zest though! Good for the trade!
DRX. This is still a play coming in from T1. Hindi pa na-plant yung spike. Alam na! Nagamit yung orbital strike and DRX. Ang ganda na posisyon ngayon ni Boss Nick down Munchkin. Nagulat na lang siya na hala, may tao balik sa baba. 9-9 already. Nagkalabas na nga ng ultimation pero walang tumama kahit isa. Sayang yung updraft ni Ban dito. The thing is, kailangan niya rin i-clear yung nasa baba niya kasi. Yung corner na yon bago siya tumingin sa taas. Yeah. And again, nasa-stuck sila when they try to take arcade or B main. Ang nangyayari kasing scenario is nakakapasok either si Saya player or si Ban, pero hindi makasunod yung iba because of the molly of Mako. Yeah. So yun yung kailangan nilang i-fix nga. Lalong-lalo na si, parang nagiging entry ni Ban after nun, walang follow-up. Mag-isa lang siya. Kawawa naman. Solo flight, ha? Solo queue ka na lang. Wait, wala kang kakampi. Kasi hindi sila maka-follow up niya, pero RB. Oh no! May angulo sila. Lamang si Munchkin in terms of HP. Hindi alam ni Hindi RB na to, ata. Na-dig pa siya, bes. I mean, hindi niya alam na ganito na ata ka-deep si RB doon. Kaya I think nakaramdam siya kahit paano. So sabi niya, wag na. Tama na yun. Nakagawa na ako ng damage. Damage is enough. Wala silang sustain. It's okay. Ropes muna siya, papalis nga, pero lamang ang DRX, lalong-lalo na si HP. And of course, dun nga sa ultimates na meron sila. Stacks, full time magkoconnect ba? Aray pero mukhang, ko! delikado ka dyan, Saya player ba? Kailangan mo magmamba out. Pero tamang fast late lang. Nightfall will connect onto these players kaya na nasa loob nga lang A-main. Ban all the way from Sands. Carpe! Diyos ko! Kill! Oh no! Tama ba to? Kasi may rolling thunder sila. Hindi ko alam kung ba't nila pinipilit! RP! Hotel California it is! Diyos ko, ginitara yung dalawa. Pero buhay pa naman yung iba. Carpe, meron pa siyang orbital strike. So pwede ba sila makabawi? 30 seconds in, mga kaibigan. Pero napakahirap na. Wala na silang smoke. Wala na silang utilities ngayon. Carpe, mag-isa. Baka! Oh no! Orbital strike? Yes, but really, no. Diyos ko. Wala na siya paggagamitan nito. Zero pera niya, man. So, save talaga malala. Sinaico-social sila. Din-Dragon Force sila. Minetalica sila. Wala. Ano pa ba sila? Na-blind na sila. Natamaan pa. amen. Naku po. Okay, he gets one. Mapapatay ba siya dito? Ay! Walang Areptobis! DRX, bumabawi na. Time out. Comeback is real ata. Comeback Ang ganda Israel. ng laban nila actually. Oo nga, tapusin nyo na. 10-9 ang scoreline natin bago tayo mag-timeout dito. Pero Flash left, perfect flash. Ang ganda ng flash. appreciate the flash. Alam mo, nagulat nga ako na pinipilit nila yung A eh. Kasi the fact na alam nilang may rolling thunder, alam na nakita na nila si Buzz, sino ba may gamit? Si Stax. Si Stax. Nakita na nila si Stax. At the same time, yung utility play dito ni Stax, napakadami. Aftershock, fault line, kawawa ka talaga. Sasabayan ka ng overdrive, slide in. Diyos ko, wala kang magagawa doon, men. Literal na, well, pare-pare, wala namang headshot damage ang overdrive. Kahit, Kasi- ang hirap pa rin Hindi. pag mabilis. Sinasabi ko lang na gano'n, na okay lang kahit hindi headshot Kahit sa katawan na lang. Kahit sa katawan na kasi pare-pero lang naman damage dyan. Wala pang recoil. Oo. Di ba? Pwede ka pa nga siya makatatlo kung may follow-up eh. Pero at least, nanalo sila, apat pa yung natitira sa kanila. Walang nagawa yung mga players nga ng T1 doon at yun ang kailangan nilang effects. Kasi nga, mabilis yung turnaround ng events dito. Madali sila nakakabawi kahit paano, isang round lang best. Tuloy-tuloy na yung ginagawa ng DRX ngayon. Kaya sila ang number 1 sa Korea. So far din, kapag nagta-time out ang isang team, nako-convert nga, no? And right now, it's DRX doing a timeout as well. And honestly, map pa na pinili ng T1 to, kung hindi ako nagkakamali. Oo. Tama, no? T1 ang pumili ng map na to. They have a double duelist setup. Sakit yan, no? Kasi once na mag-pop yung alarm bot, matic nade na agad yan. At Ayun na! Diyos ko po, Bon! Wala nang tumitingin doon! Ay, wala na siyang Hindi na ba pakialam! uso? Hindi na ba uso yun sa Ay, Korea? naku, Diyos ko! Si Ban literal na press W, wala siyang nagawa! Wala siyang A key, Oo. wala siyang D. W lang yung keyboard niya, man. Men, kanina sabi ko sa'yo, ang galing mo, pero ngayon, bano ka na ulit! Pero kasi, kanina niya pa ginagawa yun eh. Oo. Na hindi siya tumitingin. Lagi siyang napapatay doon. Oo nga. Same old scenario. Sabi kasi ni Mama, pasok ako eh. 4 rounds? Ganon? Tuloy-tuloy lang si Ban, Diyos ko po. Ay, hindi ko alam kung- Bes, at laging sabi.
hindi ko alam kung ano yung na-expect niya. Kung sino yung papatay dun sa nasa likod. Kasi siya yung unang nakapasok ng site eh. Kasi ito may smoke pa. Diba? Gusto niya kasing magano tower agad eh. Maganda yung smoke nga. Actually, hindi ko alam kung DRS ba yung T1 smoke yun. So, nagkaroon pa ng angulo. Si Buzz doon. Uy, maraming salamat sa smoke, pre. May angulo pa ako para patayin ka. Tsaka may smoke si Ban eh. Yun nga. Hindi, nag-smoke siya, di ba? Pero lumabas siya agad kasi dire-diretso sa Yun nga, papuntang tower. nagpe-press W nga siya lagi. Anyway, buy round para sa DRX. Pero nahihirapan sila makapasok ng B. Ini-expect mo yun. Meron talagang ganun eh. 4 rounds na yon, kaya nga hindi ko matanggap! Pero ang matatanggap nila is shorty to the face. 150. Flawless! 9-11. One word casting. Flawless! 9-11. Nice! 150. Ayun o! Parang replay, literal pinapanood mo eh. Ay, naku. Bang! Yun yung ano. Aroy. Ay, sir! Flawless pa nga. Wala home court advantage eh. Parehas naman home court yan. Mamaya magkikita-kita rin naman sila sa bus. Oh, Ay, lakas di ba? mo, Nina. Ang ganun, Oo, man. oo, eh. Tapos Bayad bayad ka ka muna. pamasahe. Pakiyabot. Ganun ba sa kuya? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam eh. Hindi pa sa nakapag sa Korea eh. Oy! That's gonna be the first initial kill. Finally, an opening that man is looking for. Pero si RB sasagot din ang pabalik. At yun na nga, si Carby ang mamamatay. Ayaw nilang kumalma kasi pagod na kami. Pero stacks, naka-wallbang, paborik ito ang 3v3. Walang ultimate sa kanila pero nasabay yung spike. Oo, nakibaseta ka pero pwede siya mag-plant ngayon. So yung mga players kayo ng T1, bigyan nyo ng space. Pero di na ata mangyayari yun kasi si RB nandiyan na. 1v1 with a great one. Zeta versus Mako. Parehong matanda yung gamit nila. Kailangan mag-plant ng T1! Ay! Muntik na! Kinilig ako ng slide! Nakita sila! Hindi sila nakita, Bes! Hindi sila Diyos nakita! ko! Ay, feeling ko nakita ni Mako. Kala niya Oo! babalik! Hindi nakita ni Mako, Bes! Weh! Oo, hindi nakita pero si Zeta, kita niya! Ay, yun lang! Oo! Baliktad! Pero ito, Zeta with a repossession. May fault line siya, si Mako. O yun nga, yun ang problema niya, pero okay lang yan. Sino ka? Zeta, Mako? Zeta ako. Mako ako. Mako. Oo! Mako. Mako. Pero fault line lang ang gagawin niya. Fault line? Hindi ata okay kasi alam niyang fake lang yun. Pero yun nga, nakatilikod siya, hindi sila nakita. Sabi niya, Wala, nasan ka? Wala kapatid. Ayun na nga sila. Ayun na mga. Hindi pa tapos to. And that is Zeta with a 4K. Ayak! Kapagod to. Kala mo may pusta. Kala mo ano pusta. Kala mo makasigaw kami. Kala mo may pusta. Wala namang ganun. Oh, yun ang hindi ko gagawin. Yun ang hindi ko gagawin. Oh, yun ang hindi namin gagawin, Basta guys. kami magkakas lang kami. Kasi doon bayad na kami. Oh, di ba? Bakit pa namin kailangan magpusta? Dito nga bayad na kami, di ba? Hindi na kailangan bumusta. DRX. Tsaka pagka tayo naman, papupusta tayo Jollibee lang, ganyan. Oo, ganun Pagkain lang. Oo, yun lang. Ay, naku po. Yung iba pere. Sayang, no? Sayang si Mako doon. 11-10 it is. Pero yun nga, walang nakita si Mako kahit isa. Pero si Zeta, alam niya na nandiyan ka. Nakita Hawak niya ang bola eh, no? Kita niyo yung balbas eh. Pero Buzz! Nakita yung salamin ni Killjoy. Oo. Sabi niya, obusin. Ano? Obusin. Obusin. Napunch na pala yung sinasabi ng Killjoy. Oh, pinasok nila. Yun na nga, grabe naman si Tito Boy. Pero meron pa naman buhay dito. Pero may lockdown siya. Ba't buhay pa siya, men? Paano siya nabuhay? What? Hindi ko alam paano siya nakasurvive. May nagpatintero siya dun, men. Oo, literal. May fast lane, nilabas niya, shorty, hanggang operator, nakapatay siya, naka-reposition siya. Ang dami tao doon, pero buhay pa siya. Sko, hindi na pinansin. Nilaro nila yung fast lane dito. Si Stacks, idol ko yan, men. Bigyan ko yung mouse mo, baka naman. Isa na lang. Yan ang sabi ng DRX. Sko T1 para 3-0. Bakit naman nakakapagod to? Akala namin okay. Ay, nako, Carp. Nice one. Sa T1 ako kasi gusto ko na matapos to. Pero yung mga players nga ng DLs, delikado sila kasi nga dito yung T1, dire-diretso na. Ba nakadalawa pa. It's all up to Buzz and Mako. Pero kaya pa ba nila? Mako 2 HP in a dream. Isang, Hello! Hoy, yun ang ginagawa mo dyan.
Yun ang obosin. Obosin! Obosin! Wala na, tapon nyo na yung Ovidersen. Ano wala yun? yan. Oh, German. Ay, you can spell obusin without buzz. tama! Ay, nako, 4v1. Si Buzz na lang ang natitira for the side of DRX. Kailangan niyang makapag-retake, pero honestly, he's just gonna go for exit frags. Pag na-retake ni Buzz to, Sa kanya na lahat! kay Wendell na yung hiniram kong gano'n. Steam. Tama. Basta yun. Sana nga pala Steam kay Beacon. Asoray na umiinom. Wala ba kami niyan? Ay, Kami, wala? masarap yan ah. Ay, naman. Ito ba yung ikaw na lang? Wala na ngang magagawa dito si Buzz. Gawa! Let's go, T1! Sino gusto mo? DRX? Kahit ano. Basta ako nag-enjoy na lang ako. May nagsasabi kasi, grabe yung pusto ng casters. Wala Walang ganun. Kahit sino manalo. Hindi ko kailangan ng pusta para yumaman. Gusto na ano. Wow! Pinoy. Basta Pinoy. Yun lang yun. Oo. Uy, cellphone mahulog naman. Sige, okay lang. Basta ako yung nasa baba. Basta ikaw yung sasalo. Oo, Okay lang. Pero kung napapansin mo, Bes, talagang pantay-pantay lang talaga yung KDA nila. Lahat Totoo. sila may ambag. Totoo. Grabe yung ambagan, Bes. Oo nga, ikaw kasi kwento lang eh, no? 90. Naintindihan mo naman. Naintindihan mo naman. Nakalaw sa ko arep ngayon, Orb. Okay na yun. Second time out for DRX. Much needed, I would say. Gumagana ang utak natin today. Dito nila. Kasi nalikod ko, hindi pa kamot. Sige nga. 12-11. Nakita natin tong scoreline na to. Game number 1, Bes. Kala natin mag-overtime. Sarap. Wendell, pahingin pa ng isang ganito. Kala natin, doon nga tayo mapupunta. So, ngayon, DRX, sabi nila, okay guys. Napanood ko na to. Napanood na natin to. O, diba, Alam na natin to. Time out sila eh. Utang na loob, manalo naman tayo. Di ba? Yun lang yung gusto kong malaman doon. Pero Isaiah player, masaya siya. Masaya siya so far. Kasi syempre lamang sila eh. Oo. Ito yung gusto kong makuha. Gusto Alin? ko tong ilaw na to. Yung sa gilid. Yung nasa gilid? Bakit? Ingkitero ko eh. Eh di pumikit ka. Kasi nga pag inggit, pikit. Nilagay talaga nila yung ilaw na yun para maganda talaga yung mga mukha ng players. Pag TS, Ayan, kahit oh. walang ganyan, maganda. Diba? Ito na sila. Dilim May na. lockdown na sila. Si John Lloyd Cruz, galit na. Nilapagan din sila, bes. Ay, an orbital strike. Destroyed na yung binabato ni Buzz ngayon, pero meron pa naman silang Rolling Thunder and Orbital Strike. Paano pa sila makabawi ngayon? Pero yung mga players nga ng Tion, kailangan nila pumasok. Munchkin, makukangas ba? Hindi. They need to repossession. May tao sa may canteen, may tao sa may city. Ito yung Orbital Strike na ginagawa nga nila. May Rolling Thunder pa. Lahat nasa labas na. Pero meanwhile, si Ban will fall down. Corby as well. Pero buti nga onto a 3v4 lamang ang DRX in terms of head count. Pero nga, stacks na nga isa pa. Sayang player, delikadong si Satan na lang mag-isa. 1v3. Buzz! O Buzzin talaga sila! My God, the shorty plays indeed. Doon sa last 2 rounds na nakita natin from DRX's side. What a play! Ang ganda ng matchup na to, no? Kasi from the initial start, from the initial beginning, hindi mo marirealize na, oh, T1? Sila yung grabing makapag one side dito sa DRX. But then, it's still DRX. They can still come back. Yeah, I mean, nakakapagod. Para kami nag-cast ng TS match, ano? Exactly. Ito. Kasi, syempre, sobrang ganda ng game eh. So, sayang naman kung hindi mo bibigyan ng effort. Ano ka ba naman? Kasi yung pinapakita namin, guys, talagang parang inaayon lang din namin kung paano sila maglaro. Tama. Sobrang ganda nila maglaro. Talagang iba. Sarap siguro mag-cast ng VCT Korean. Oo, no? Siguro Bring ganito. us kaya, Oo no? nga. Sisigaw kami doon, puro Pinoy na. Jason, mga naman. Dyan na si Razi eh. Dyan na si Razi, di ba? Baka damot sa mat to Korea, di ba? Baka naman, baka dalhin kami sa Koreatown na, sa Pampanga. Sa Koreatown na, Pampanga na muna. Baka doon na kami dalhin, ha? Pero yun nga, I mean, pinaka-solid nga na nakikita natin ngayon. It's just yung mga play ngayon, Isaiah player, lahat sila, sobrang dikit ng KDA nila, lahat sila may ambag. Kita natin yung mga utility plays nila, sobrang dikit ng laban. Game 1 pa lang, ganun na yung nangyari. Game number 2, Diyos ko, ganun pa rin. Game 3 sa Haven, dito na Alaman. 1-1 yung score eh. Oo. So, ang prediction natin dito bago tayo nag-start sa series natin, parang 3-1, di ba? 3-0. Pero parang gusto ko atang palitan ngayon. Ano na? Parang magiging 5 games ata. Pero, jinx ko na nga eh. Nice. Diba? Jinx ko na nga eh. Oh. Kaya yun nga, no, performance-wise,
both Grabe yung are performance extremely performing right now. Oo. Sagutan unang magkamali, ganun na lang. Grabe yung performance nila, men. Pero Literal I would say though, maraming rounds na nasayang dito kung saan kaya sanang mag-open ni Ban ng mga kills. Lalo na paulit-ulit niyang nahuhuli or nakikita na yung killjoy nandun sa loob eh. Yeah. Kanina pa siya pinapatay nun eh. Ilang beses bang nagpalit o naglipat dito si Buzz? Isang beses siya, nag-tower siya. Yun na yun. Yun na yun. At hindi siya umalis doon. Hindi siya umalis doon. Yun. Info lang. Info lang ang kailangan niya. Truth lang ang need niyang malaman ngayon. Pero yun nga, kailangan natin consider yung ginagawa nga ni Ban. I mean, yes, okay, nakaka-entry na ako. Pero walang value. Oh, nakapasok ka pero wala kang follow-up. So, napakahirap nga nun. Pero, yeah. 1-1 na. And talagang mukhang 3-1 din ata talagang makikita natin dito, Bessie Wap. Ay, nako. It's a best of 5 series. Anyway, at hindi Sakit pa... din yung mga... Sakit kayo, no? Oh! Ay! Ang random, di ba? Ang random. Saan nakakita ng kasagot? That's gonna be it para sa second game natin. Pero right now, we're just gonna go on a very short break. The mods will be right back.
DRX ties it up. 1-1 na ngayon ang scoreline and DRX also prevents overtime. Napakalapit ng match na yan. Akala ko bigla na lang mag-score ulit yung T1 tapos mag-overtime na tayo. Napakainit ng mga laban ngayon Yun nga parang akala mo, yun na yun. Akala mo magkakaroon ka na ng akala mo ikaw na yung magkakaroon ng lead dahil 8-4 nagsimula itong storyline natin na ito. Pero DRX, they have proven to us na mas malupit pa rin naman sila dito mag-amplify with their utility and with their initiators dahil Stax and Zest pa naman ang magkasama ditong nag-provide ng runway kay RB. Sinabi ni Eliza, hindi ni Taylor, na baka umabot tayo. Di ba, Eliza? Na baka umabot tayo dito ng game number 5. And honestly, tingin ko nga there is that possibility. Sabi ko rin kanina na because of how yung map dito natin has kind of, been laid out, there is a huge marker for that. Pero ibang klase yung pinakita dito ng DRX. I really do like na once you get that second half sa kanila, ang laki ng map control na tinake away nila sa T1 dito. And T1 could never really come back. Again, first half, Saya player, ganda na reaction siya, ganda na instinct niya. Pero come that next half na nga, hindi na siya makabawi dun sa setup na ginagawa dito ni paring RB saka ni Stax. That combination of getting that stun, follow up with the slide na meron dito ng Neon, very punishing sa kahit anong gustong i-set up ng T1. Alam mo yung DRX na tweet, I think na just now, di ba? Yung parang during that map rather, di ba? Should we give them one round para hindi mag-curse? Para hindi mag-9-3 na curse, di ba? And totoo nga, di ba? Yung parang naging 8-4, I believe. And nakikita din natin na parang pagdating sa attack on the side of T1, di ba? Parang hinaayaan ng DRX kasi na parang, okay, alam natin na aggressive kayo, magkakamali din kayo, di ba? Yun yung nangyayari kasi. Nakita natin, di ba? For example, yung entry, yung si Van, di ba? Minsan hindi niya na-check yung mga corners na maayos, nadadala ng aggression. Dito pa natin i-comment dito and syempre ipo-point out kung ano ba yung mga halaga ng utility dito ni Buzz dahil Buzz has been really one of the pillars talaga, no? Parang great wall of Buzz ang tinatapatan dito nila. Boss yan nga. Sabi rin ng mga sabi nga na boss. Talaga dahil doon pa lang sa mga alarm bot, alam niya na kung paano niya iikutan kaagad dito players ng T1. Yeah, and you did mention first game na si Ban can always play those different kind of roles. You can see the same thing with Buzz. He was that jet nung sa Ascent map. Coming in man dito, iba naman talaga ang pinapakita niya sa KJ. And this is what I like about at least these specific players, diba? Napaka-interchangeable ng kaya nila. Speaking of players that are very interchangeable, Mako, so flexible talaga. He is on a controller, pero it doesn't feel like he can do less than his teammates. He's always up there in terms of how much impact na nabibigay niya para sa DRX. Ayun nga yan. We shouldn't forget na, di ba, on the side of DRX, we have Mako, we have Stax, di ba? Itong dalawang players na to have been known to have some of the best clutch potential na in the whole world, di ba? Yung parang umabot nga sila sa Champions last year and everything, di ba? Mako, definitely, I think after map 1 and after this map, di ba, without a doubt, one of the best controllers in the world. And si Stax, let's not forget yung clutch potential nitong IGL na to, di ba? And I think, as you mentioned, Asray, going into the later maps, now we have Haven coming up, diba? Na alam natin, malakas at malawak ang playbook ng DRX dito sa map na to. That is the case. Sorry, napabig hum din ako kasi, again, big hum. the thing is about that is it's the same storyline ng DRX sa TS, diba? Na some teams can really laser focus or have a counter strategy for the upcoming Haven. Kaya man sabihin ko na I am a big fan of DRX. We know that it's the strongest map. Parang coming into this series na rin, hindi na siya 100% na kaya nilang i-dominate yung T1. I think it's gonna be the same storyline kagaya ng ginawa ng Genji with Team Secret. Exactly. It is going down to the absolute wire. Hindi pa tayo nakakaabot ng overtime pero parang isang tulak pa lang. Ayun na Makaka-OT na tayo Yun na nga And di ba, Honey Glaze, dito rin sa Haven, alam naman natin na DRX has played this map so many times. Alam natin yung T1, di ba? Yung parang they're still getting the grounds here. Pero mukhang handa ang T1 para sa match na ito Yun nga Lalo na't ngayon, di ba? We have Ascent, we have Fracture na hindi naman siya naging one-sided pero nakita mo naman na sobrang pulido ng mga teams. They know how to counter each other out. Alam nila yung mga times dito given by RB and even Stax. Kahit na dito si Buzz with the utility setup. But the question is, kung kanino ba dito mapupunta yung momentum at paano nila masusustain ito kapag naka-counter out na kaagad sila? Dahil yun yung laging nangyayari, especially back here in Fracture. Nawala yung momentum, nawala tuloy yung firepower at nawala yung spark ng mga teams, ng mga players dito ng T1. At hindi nila tuloy na panalo yung papunta nilang overtime. At ngayon napupunta na tayo sa map 3.
ilalabas na kaya ng DRX si Foxy Oo 9 nga dito, di ba? May ace pa sila dyan sa nila, di ba? Sa roster nila. They could bring him out at any time. Feeling parang siguro si Buzz parang, uy, pagod na yung Pagod na si Ces. pagod na ako. Parang gusto ko na kumain. di ba? Sapo na Palit Foxy na lang. 9. Pwede din maging ganun, di ba? Dito sa Haven. Interestingly enough, for the entire Pacific League so far, mas maganda yung stats dito sa Haven ang T1 so far. Of course, alam naman natin na DRX is very, very capable, but you would say that siguro T1 has had a lot of practice dito sa Haven so far. Feeling ko, nadungisan kasi dito yung Haven map ng DRX. Lalo na Team Secret pa naman kasi yan diba? Imagine, Team Secret ang nakakuha ng match na yon nung playoffs pa, diba? First day pa yun. Yeah. I guess to be fair lang din naman kasi every series na nilaro ng DRX, you could say na palaging binaban out din ng mga teams ng Haven. So there really isn't that much chance or choice para sa DRX to keep playing that. Their last 3 matches when they were playing on Haven was Paper Rex, The Nation, saka Genji. Again, natalo din sila sa Genji, but that was one of the shakier times na nakita sa DRX. But other than that, they won that series. Paper Rex ang ata yung series na natalo sila, as we did know. That being said, this could be something good nga para sa T1. That means na maybe DRX hindi pa sila babad ulit sa favorite map nila and such. But ano pa rin ang hirap pa rin i-gauge kasi iba talaga ngayon yung binibring ng Saya player para sa T1. Iba talaga he's really come into his own para sa T1. Gusto lang i-share yung DRX dito sa Pacific League, no? They've only lost Haven to Team Secret tsaka RRQ. Wow! si Alex, PH. PH lang. PH map talaga ang Haven, di ba? Kung nandyan lang yung icebox, yun din, di ba? Nakakamiss na yung Icebox, no? True. Alam mo, hindi ako Breeze fan, pero nakakamiss din yung Breeze. Matagal na kasi. Diba? Mainit ang ulo ko sa Breeze Hindi ko kita yung mga long angles kasi. Hindi monitor ng laptop ko. Hindi na naka-aimer so kaya yun no. Pero nakakamiss din na makita yung mga pros sa Breeze, diba? Yes. Parang tagal na, parang nakakalimutan na yung map na yan. Anyway, going into this map dito sa Haven, ano pa yung ine-expect nyo para sa agent lineup na malalabas ng itong dalawang teams? Ban on a Jet? Again? Pwede. Hindi, feeling ko magsasolo. Saya player pa rin, no? Saya player babalik sa Jet. Hindi pa rin nila nilabas si Foxy 9 nga, no? Oo nga. Ba't kaya? Are they gonna, okay, conspiracy theory time. Are they gonna keep Foxy 9 up until Grand Finals na if they actually win this series? Wow. Day off niya ngayon? Day off? Hindi kasi problema si Zest diba? Kahit siya yung nakapalitan niya, Zest has been really performing well. Yeah, true enough. At least naging shaky siya Lausanne, pero nag-differ na yun I mean, again, okay si Ban as a Jet, but you always want to give Saya player that duelist player. Agreed, So this makes a lot of sense. Parang ganito lang sa Ascent. You have the same agent selection talaga, walang pagbabago. Other than that, I was just expecting maybe a substitution dito para sa DRX, but nothing really anything other than. Mirror matchup nga ang mangyayari dito. And I think na parang with T1, diba, this is a real test for endurance para sa kanila. I think ito yung first official best of 5 nila. Di ba? Kasi yung, As a team. Diba, as a team. Yeah. Ito yung first official best of 5 nila. So this is the true test of endurance. Para sa DRX, alam na nila to. Di ba? Parang pang-ilang international tournament na nila, di ba? True. Okay. Hirap nito. Dahil na-mention nga nito ni Asaray na Ban should be on the smoker this time around. Dahil mas gusto ko yung timing niya with the smokes kesa dito kay Carpe. Dahil mas gusto ko naman yung timing dito kay Carpe on the initiator to provide every utility setup para doon kay Saya player. Yun na nga may pagka-aggressive din siya doon. Parang yung duo na yan is very, very fitting. Pero syempre, DRX ang kaharap nila. So ipasa na natin sa ating casters for map number 3. At kami ay nagbabalik sa inyong mga TV or screens. O kaya cellphone. Oo. Lahat na pwede nyo makita. Grabe si Wendell, kinabahan ako. Ano sabi sa akin? Malapit ka na. Gumanon Nanlamig ako Yung pala, malapit ka nang mag-start. Yun pala yun. Okay. Welcome back sa VPL. Nandito pa rin tayo. Syempre sa game number 3. Ako yung magbubutones muna kasi medyo malamig. Ang lamig nga Tapos umuulan pa. Ay, naku po. Ay, naku, chinek ko yung kung anong oras magsasara ang UP Town Center. Ano? Alas 10. Ay! So, pwede pa tayong pumunta. Pwede pa nga, Oo. alas 10. Okay, Alas pwede 10 pa. So, yung mga nasa panel, niyayayaya ko kayo.
na pumunta tayo sa UP Town Center pagkatapos itong At best of 3 na to. mag-shopping. At bumili ng damit. Sa free yaya na rin sa mga nanonood Sa mga dyan. nanonood, guys, free ano? Gusto nyo bumili ng damit din? Punta lang kayo. Pagpasok nyo sa guard, sabihin nyo, damods. Damods. Oo. Hindi na kayo kakapkapan. Diretso alis na agad. Diretso hatak na kayo palabas sa mall. Sir, damods. Ano sabi mo? Ginawa mo naman tayo voucher. Free entry. Free entrance doon guys sa UP Town. Nanonood ako sa Saan? sa YouTube kanina. Oh. Sabi ng Aliw daw casters. Ah, wow. Salamat sa nanonood. Bakit? Right there. May oras pa para umalis kayo, guys. Magbago isipan nyo. May oras pa naman. Bas, Oy, no? Bas! Hindi magbabago isipan niya dito. Tumama yung paranoia perfectly. And Zeta, nandito na rin ang tagapagligtas. 1-2 trade. Mahirap naman talaga kung mangyari, pero yung mga players nga ng T1, delikado sila kasi buhay pa yung mga players ng DRX ngayon. Pero ang importante, yung iba, patay na. Well, si Van kanina, buhay siya bes eh. Ilan yung naka-armor dito sa T1? Si Munchkin. Tsaka si Van. At least, kahit mauluhan ka ng ghost, buhay ka pa. Pero Saya player, ito na naman siya. Glass cannon build ang ilalabas niya. 2v2 ngayon, si Munchkin, naka-armor, naka-vanguard. RB though, 22 HP remaining on him. Nakakatatlong kills na siya dito. Pero kailangan nila pulutin yung spike. Munchkin! Ang ganda ng hold nila kasi may isang city, may isang long. Tapos magro-rotate pa siya ng garage. Yun nga yung pinakamahirap best, pero alam na napalitan nila yung spike already. Pero one tap, kayang-kaya pa. Munchkin, one tap ka na lang dyan for sure kasi nga nabawasan na yung armor mo. Pero ganda nun ha, at least kahit madink ka, buhay ka pa. Pero yun na nga mukhang makikita na ata sila dun lang sa may backside. Double swing, pwede na lang kamay ng Munchkin! What a perfect swing! What a perfect kill! 1-0 already! In favor T1 na naman. of T1. Ang lakas nga nila sa pistol. Ilang pistol? Fifth pistol round. We got 4 pistol rounds from T1 side at isa lang ang nakukuha ng DRX na pistol round dito. All throughout sa best of 5 na to, ha? Hirap pa sila nun. Hirap pa sila nun. But this was a 2v1 na napaka-hirap din naman kuhanin yung spike and really go around, lalo na kung yung positioning ng mga players nga dito is from garage and silong. Oh, grabe yung ano na, no? Yung minimap niya. Sobrang laki pero ang liit lang ng minimap. Para kita niya lahat. Let's go. Lakas, oh. Nahihilo ko eh. Alam mo na sinabi mo yung mamaya. Pag walang nangyayari. Yung mga players ngayon ng DRX bawi na. RB with a Marshall, one tap to the head on to one. Wala nang smoke yung mga players ngayon ng T1. So maganda ang post-plant potential ng DRX. Pag walang smoke yung kalaban mo, okay yan. Pwede kayo mag-mamba out. Tama. Kahit pa paano, no, meron sila ditong advantage. Lalo na 2v4 or rather 3v4 pa rin to. And Stacks, kaya niya makakuha dito kung sakasakali man. Kung makaka-spray down siya ng mga bulag na players. That's gonna be card for the trade though. Go to the trade pero 1v1 and DRX stops them on their toes. Kala nyo makakaisa pa pero DRX good lang tayo sa initial pick-offs kaya ginawa nila dun sa dalawang napatay nila dun lang sa may silong din dire-diretso sila. Sabi ko nga sa iyo, Bese, ang T1 pwede sila mag-mamba out. Pwede sila mag-mamba out kasi nga wala namang smoke yung mga players dito ng ano eh. Ng DRX eh. Grabe, nakikita ko yung biggest bee in the world. Sarap yan ah. Si Jollibee. alam mo yung pinakamalaking rabbit? Ano? Philippine rabbit. alam mo yung Philippine rabbit? Ano? Yung bus line. Tawa-tawa ka, di mo alam. Di ba? Philippine rabbit. Nasistress ako sa'yo, Bessie. Pero mas nakaka-stress dito sa T1 kasi syempre lamang na sila at that point eh. Tapos, buy round nila yun. And then nabawi pa nga na thrifty round pa sila dito ng DRX. Wait. Oh, well. Pero, I mean, it's all up to them kung paano nila aayusin to. Pero dito naman ngayon sa side nga ng T1, I mean, matik na yun eh. Basta pag wala si Ban, maganda ang post-plant potential ng DRX. Ganun lang yun, men.
Kasi hindi naman sa smoke eh. Wala, okay na yan. Tapos si Meiko buhay pa. At least makapag one-way smoke kayo dun sa mata. Saya player will catch one already. Pero tingnan kung makakapatid pa ba sila. Munchkin playing close with a sheriff on hand. Concuss yung iba. Flash yung iba. But Meiko will get that kill instead. Stax as well naka-isa. Will get a 3v4 from heaven sa mabuha pa si Saya player. Pero Stax will get your head. Zeta, 1v3. RB, one more orb before his ultimate right now. Pero Zeta, pag lumabas siya, aking ka. Ganun na lang ang sasabihin ng DRX. Zeta nasa C. Seawers. Zeta! Paalam muna kapatid. 2-1 as DRX closes things off. Ay, naku. Yung sa mga naglalaro ng VALORANT dyan, hindi Seawers guys. Ano bang basa mo sa SEW? C? Su yun. So, Suwers. Su. Tama naman. Diba? Nag-lesson. Oh, Seminar. Oo, ganun lang yan, man. Pero dito wala eh. Nasa C sila eh. Stacks! Nice. Nice! Ganun ang sabi nila. Anyway, Rolling Thunder up online already. Ang bilis. Ang bilis nga para sa side ng DRX. Ganun din naman para kay Munchkin. Isa na lang may lockdown siya. So big potential on that takedown or retake. Pero look at this. A-Long. Ang daming nagbubuelo dito, ha? Naku, napakahirap nito. Pero nga nagkakita na sila. Bait and switch na gagawin na para kay Meiko. Pero magpaparanoia pa siya. That shock dart will connect onto one na flash na nga dito sa Saya player. Pero ayaw pa rin niyang umalis! Masyado kang makulit! Inaantay niya yung hanggang sa huling moment nung kanyang tailwind. Kaya nga, disiplina marino ang gagawin niya. Pero hindi. Oh well, it is what it is. At least, no, si Saya player kasi din dito ang isa sa mga talagang kumukuha ng positioning, the confidence peaks coming in from him, nandun lahat eh. But DRX, they wanna go and take a site. Makakapagplanta sila dito, lalo na, dinisrespect pa nila yung smoke. Nilabas na yung sortie. Like a melody in my head. Okay, bambaut lang siya. Yung mga ginagawa ngayon ng mga players ng T1 ng DRX, ninanamnam na nila. Kasi next patch, yung shorty, 300 won na. Mahal. Mahal namin. Times 2 yung presyo na, Oo, no? Parang anong nag-half armor. Oo, diba? Dati wala, parang barya lang eh. Extra 150, okay. So ngayon, dati kasi best ito kasi. Ito. If kunyari si Jet, pag si Jet, bumili ng Frenzy, pwede ka bang bumili ng smoke at isang updraft? Pag hindi ka bumili ng updraft, may matitira sa'yong 150. Pwede mong i-drop, pwede mong ipandrop yung shorty na yun sa kakampi mo. Yung mga tipang ganun. Para yung kakampi mo, mag-half armor, and at the same time, meron din siya utilities na 400. Ngayon pa yun ngayon. No? Ang galing naman nila mag-drawing ng chibi ba yung Kit ni tawag Omen, sa no? ganyan? Agents. Uy! Wow! Hey! What's up, y'all? Chillin', bitch. Ayun. Diyan din sinado eh. Mati ko na sabihin yung isang may chillin'. Kinabahan ako. Life flash before his eyes. Shoutout siya pa kay John Cena. Muntik na! Dash out, malala. Saya player again. Ay, naubos. A-main na naman. Doon na naman siya nahuli. Uy, grabe naman. Yung mga iniinom ni Miss Pau, wala ba tayo dyan? Pero yung mga players ngayon ng DRX, delikado nga sila. Sarap. Kasi buhay pa yung dalawa. Van and Munchkin na lang natitira. Alam na kung saan sila pupunta kasi nga na-recon pa sila. Pero yung si Van and Munchkin, pwede pa siya mag-retake dito if ever. Pero yung mga problema nga ng DRX dito, wala silang idea kung nasan ba sila. May smoke pa. May paranoia pa. If ever mag-push sila dyan, Diyos ko, wala silang makikita. Paranoia though. Not connecting really para sa side ng DRX. May isang smoke si Van dito. Recon muna ang puhunan nila. Kaso nga lang may namatay na isa. And this goes for the reposition of Van. There's a reposition already. Si Munchkin pwede nga siya mag-retake kasi nga meron siyang lockdown ngayon. Hindi sila magpapakita for them to maximize the lockdown. Pero meanwhile, that is Munchkin falling down to the hands of ZesKR. Kasi taga-Korea siya. Yun lang sana yung inaantay actually ni Van eh. Para pumasok siya eh. Yung initiation onto A-main. Pero nga namatay yung isa doon. It's now a 2v1. Van defusing the spike halfway. Hindi tumama yung lineup! Ay, naku po! Mako still knows exactly
where you are. Buti na lang, sabi ni Meiko, hindi tumama yung shock dart mo, boy! Mali yung YouTube na pinanood mo. Mali, average, imbes na average Jonas ang nilagay. Ano nilagay niya? Average Jun. Kinulang kinapos. Average Jomar, bes! Oo, na-average Jomar siya doon. Sobrang Pinoy na Pinoy yung cast. Pwedeng average Jonel. Sala, men! Hindi tumama, di ba? Patay yung langgam nun, eh. Namatay yung lamok sa taas ng box. Wasak! Nanahimik siya dun, eh. Nanahimik yung manok na Bas, papasok. One play goes already. Pero yun nga lang, Diyos ko po, si Ban! Walang makita kahit isa! Ay, nako, lakas-lakas nyo kanina! Na-introhan na naman kayo. Ay, ito na. Lockdown mula kay Munchkin. Mukhang it's bound to be a Uy, retake, pero one-way smoke. Ang 4 seconds ganda. lang yan, natawid pa. Diyos ko, atake killjoy. Ito na yung lockdown niya. Kailangan niya lumabas. Carp and Saya player, magpupush ba kayo? If ever na pag nakapatay si Carp ng isa, malay mo, kaya pa. Pero hindi na talaga eh. Wala, lima pa talaga eh. Flawless talaga. Carp, waiting patiently. Up. Alam! Ahoy! Alam na. Okay, boss, alam na. Hop! Nice flash! Ang tawag dyan. Pop shorty. Pop shorty. Hop! Saya player. Nasa harapan mo na! Grabe! Diyos ko, malago ko ang galawang instant teleportation technique. Kinami-hami-ha sa mukha. Wala siyang nagawa eh. Yung operator, yung wala eh. Susubukan sana nilang i-save dito. Ang ganda ng one-way smoke. But DRX, parang alam na nila kung saan usual nagtatago. Nanood ng VODs, tapos tinignan nila kung saan ba sila nagsisave. Men, basang-basa na kayo. Basang-basa na sila. Magpunas na kayo. Oh no. Men, gusto ko yung Vamos! Gusto ko yung Ano? Yung... Wow, may Tacti Bear siya. Ikaw na. Oo. So, pumunta dyan. Pero magkakas pa rin ako. Pero bayad pa. Greedy. Ano nga birthday mo? Oo. Araw-araw Pasko, Si Bossing nga, happy birthday. Hop, Ban, all the way from the top. Wala na naman si Ban. Ay, naku. Diyos Masakit ko. para sa side ng T1. Wala eh. Inago ni Saya player eh. Yung jet eh. Nag-jet. KS, best. KS. Nag-lock eh. Kill secured. Kill secured, sabi niya. Hindi agaw yun. Kill secured lang kumbaga. Wala. Inotolock ni Saya player yung jet eh. Wala eh. Si Ban tuloy. Walang nagawa. Oo, inotolock niya, men. Kasi kanina si Banjo naka-jet, di Oo, ba? lakas-lakas nila, di ba? O, Saya Balik player, ulit. may nagagawa ba? Kasi ka lang para ng mga... Kanina, ang yabang sa T1 eh, no? Oo, lakas sa T1. Tas sasabihin na may pusta kami. Balimbeg! Okay lang yan, men. Oh, Buzz, already going in. Wala ang madedetect dito ng Recon dahil nga nasa loob siya ng smoke. Zetado goes for the trade-off. Good on that, pero 4v3 pa rin to. Meron silang kalampag na babang pero hindi na ata magagamit. Carmen goes down as well. It's all up to Saya. Winnable to. May blade storm siya. Iwawasiwas niya sa mga mukha niya. Spike is paired already with a repossession. Pero tingnan mo, si Mako, he's on a hunt. Hinahanap niya yung mga kalaban niya. Pero pwede sila makita niya nga, Mako. Kitang-kita rin yung mga kamay niya nakataas, naghahanap ng mga biktima niya. T1! Hindi pa nga ata napop-up yung blades eh. Wala pa! 5 pa ba? 5 pa! Wala pa nang nabawas kahit isa. Nagamit yung isa. Isa Nagamit lang. daw yung isa. Men, isa? Tulad ng score nila. Isa? Tulad ng T1 kasi yun lang yung score nila. Kahit si RB, not RB, but T1 side, kung sino yung nagkikilljoy sa kanila doon, na umaasa siya sa nanoswarm na nasa taas eh. Oh, yun nga. Kasi Pero may wala- swarm sa taas. Actually, kaya naman tunawin yung nag-jet dash Ginalawan eh. Pero, ganoon nga. Umusok sa kanan eh. Sumatsa pa kanan. Oo, men. Biglang dumugi pa Kaya kanan. step to the right. Oh, Yun ang sabi namin. Pakabarber. Daming kwento. Namatay lang sa likod. Daming kwento. May sinabi A pa pa. may A pa. Alam niyo naman kami, Wattpad kami may-ari din eh. Dami namin kwento. Kwento namin to. Di ba? Di ba kuha kayo sa sarili nyo? Sarap yung kape? Sarap. Made with love eh. Love you. Love you, Wendell. Ay, si Blaze. Si Blaze ang gumawa niya. Love you, Blaze. Manonood si Blaze ngayon ng mga videos. Napanood natin siya. Napanood niyo yung replay kasi naman, yung T1 parang hirap na hirap sila dito. Tingnan mo si Munchkin, yung pwestuhan niya kapag siya dinash outan. Eto na. Kalapag na pamahit, tinamaan lahat nung nandyan. Munchkin, sinasampal ng phantom niya. Seta mo
another one right now. RB nakaisa pa. Zeta, long katog all the way from Korea. With love pang kasama. That's Zeta, gonna be RB. RB. Oh, makakaligtas pa siya. Oo. 3v1 situation. Yung spike nandoon sa nakay Jet. Layo. Jet, layo to, men. Pero ito, 3v1 to, napakahirap ito. Hop. Yun nga. Wow, ano to? Wow. Ano yan? Biro ka ata. Wow. Ayan, sakto. Grabe naman si Miss Pau. Grabe naman si Miss Pau. Grabe. Buti ka pa. Pikit ka na lang. Diba? Pikit ako eh. Pikit. Nainggit ako eh. Iba talaga ang alagang Pau. Basta walang aw sa Pau. Ganun lang yung kasimple. Kung gusto na magpa-makeup, kanino kayo? Miss Pau lang. Ano ba naman? 6-2 ang scoreline natin dito. At ang lakas talaga ng DRX. Ang lakas ng Korean team sa attacker, no? Mas malakas ka. Huwag ka papatalo, mas malakas ka! Yun na nga, Saya player. Narinig. Narinig! Malakas pala sila, ha? Nauupos bigla yung DRX! Hindi ko alam kung bakit nangyayari yun. RB, mag-isa na naman. Laging sa aiming 1v4. pinupush. Hop, Saya player, basang-basa ka na naman. Pinascore lang, gusto pang manalo yun ang sinasabi nila. 3-6, Ay, it bes. is. Tatlong rounds lang. Ayaw gawin ng DRX na manahin dito kasi baka maulit na naman yun. Yung 9-3 curse, iniiwasan ata nila. But look at this. Good take again on A-Main. I think they really have a better understanding here of how everything works out. Especially, nakita mo ba yung round kanina kung saan literal walang nagawa yung DRX? Yung Yeah. nagamit nila yung Hunter's Fury tsaka yung Rolling Thunder. Nakadalawang Hunter's Fury pa nga eh. Perfect blind? Yeah. Ubus talaga sila. Mapapa-timeout ka na lang. Good read. Good read. Yeah. I mean, they've known and they fought each other for so long in their own region and up until here, sila pa din. Sila na naman. Sila na naman. So ang importante, ang panalo ngayon sa araw na to, Korea. Tama. Shoutout nga pala sa Blackpink. In your area? Oh my God. Sa New Jeans. Yeah, Sana pa ba? SNSD. Sa Twice. Twice, SNSD. Sa Momoland. Shoutouts nga pala sa inyo. Kay JYP tsaka kay Rain. Shoutouts nga pala sa inyong dalawa. Sino yun? JYP. Mga... Oh, sila yung sila yung agency nilang Twice, mga ganun. Kasi JYP, ano siya? Korean artist din siya. Ayan, si JYP. Ayan yun? Oh, yan si JYP. Bakit wallpaper mo? Oh, kapag wallpaper si JYP. Wallpaper si JYP? Bakit? Sa lahat ng wallpaper mo. Sobrang random nun, ha? Ba't hindi ako? Ano nga? Ba't hindi yung mukha ni Vil? Ano ba naman yan? Justin pa naman pangalan mo. Oo nga. Pero di mo i-wallpaper si Justin? Ano ba naman? Justin. Ang pangit sabihin ng pangalan mo, di ba, Justin? Rolling Thunder, ginamit na rin nila all towards A side. Pero look at this. T1 is more than prepared to accept it dahil lahat sila nagpe-play from a back. Ito na sila, ZSKR, dire-diretso lang. Manskis, saan ka nakatingin? Gaabang siya sa flank, pero yun nga, siya ang naabangan. Stacks, nagpaplanta ng spike dito, o tatlo ang nag-aantay sabay hell. Naku po, that's gonna be the shock dart. Grabe yung lineup, Diyos ko po, mutik na may natama. Uy nga, RB natamaan siya, super low HP. Sax, balik lang 2-1. Bad from the other one, nabuti kita 2v3. Lamang na lamang pa rin ang DRX. 7-3 indeed. And DRX, at least, nabawi na nila yung mga scores na kinuha sa kanila. Balagbagan sa site, yun ang gusto nilang iparating. And the fact na tatlo nga yung nandun sa may hell kanina, despite the shock dart connecting, just one shock dart connecting actually, tsaka nabasag natunaw na sana nila yung short actually dito eh. Wala nang flank eh. But then, DRX just really pushed through and really took on the side and on the attack as well. 7-3, kitang-kita natin ngayon kung anong ginawa sa kanila ng T1 na binalik lang ng DRX sa kanila. Nagkasabayang big kasali dito and Saya player without verticality, without operator, let's see if ever meron pa siya makikita. Alam ng DRX yan na maraming pera ang T1 kaya hindi sila pwede magpakita without getting any flashes at all. Or using any flashes at all, rather. Play? Diyos ko, gumising ako, bes, para mag-chill cast. Oo nga eh. Parang tayo yung ginising nila. Oo, di ba? Pero at least gumagana tayo. Si Saya Permen, grabe naman yung operator niya.
parang makina. Uy, ang aggressive Lalo na naka-up pa yung dash na dito, kaya go pa Actually, ulit siya. delikado to. Sobrang delikado to kasi wala siyang idea na baka meron tumingin nga sa window. May dash naman siya eh. Yun nga kasi yung ginigage niya, may dash out siya eh. So, not a problem. Kaso na, wala nga siyang traded eh, no? Kung sakasakali man. So, unang makaramdam, lalabas. But look at this, nakakaramdam na sila. Pakiramdam nila, makakapatay sila, which is nangyari nga. And, Diyos ko po, ang bilis na nangyari doon. Miski yung cameraman natin nabaliw. Hindi na nila alam kung sino titignan dito. Balakbagan sa loob ng Diyos side ko, ang bilis DRX. nun. Planting the spike right now. Alam nila may hawak sila and control when it comes to the flank. So this is gonna be really difficult for Munchkin kung sakasakali man. Munchkin, tignan natin kung makakaisa pa Save sa ata to, bes. Bavarian Supremacy. Tandaan nyo yan. Gusto mo ba ng Choco Butternut, bes? Okay lang din. Alam mo ba, nagulat ako kay Mika kanina? Bakit? In-overdrive niya ako. Gumanon siya sa akin, men. Kinotel California ako. Talaga? Oo, men. Sheesh. Muntik na ako mabs. Muntik ka na ma-oriente. Ano ba yan? Ginitar. Ginitar. Munchkin, it's quite obvious he cannot play out this rounds Munchkin? anymore. Pa! At least exit frags na lang. Kaso last round na rin next eh. Sige, mag-model kayo isa-isa kayo pumapasok. Ramapa. Yan, rumapa. Next. Oh, rumarampa sila kung may next slide. Next model, please. Next model, please. Sino ba yung mga sikat na model? Lakas yung kanilang model eh. Sina Kendall. Wow. Kendall. International. Kendall Warmer. Pinag-uusapan niyo kasi yung kagabi. Hindi po na po. Ang lupit nga ni Laike. Bumili ng candle warmer. Alam mo kung ano yung winarm niya? Yung fries. Pag-init ng fries. Grabe. Pero ito ano ko sabihin? Candle warmer. Ay, naku po. Fries. Saka syempre, yung kapatid niya si Kylie. Kylie De La Cruz. Kylie. Fries. Pag Sunday, yun ang sinasabi natin eh. Ano? Fries the Lord. A3. Shoutouts nga pala sa mga Mahilig sa fries. sa fries. Sarap yung fries. Oo, man. Tapos puting ito ko. Tapos, oo Tapos nga, grab no? only libre. Ay, naku po. Whoopsie. Sarap. Whoopsie. Pinabaliktad mo lang eh. Sarap. Whoopsie. Sarap. Whoopsie. Whoopsie. Sarap. Shoutouts nga pala kay Sir Gio and Sir Joman na nagbubugbugan. Nagsusuntukan sila dun eh, no? Nagsusuntukan kumakain na sila dun eh. Oo, man. Sana all. Oh, wala silang nakakita once. Uy, balita ko, Riot daw, may fighting game daw eh, no? Diba? Nakikita natin dyan. Pero bago mangyari yun, sila muna magsasapakan. Ban! Makakita ba? Pero siya ay mawawala dyan na naman! Pero boss again, diretso lang siya. Press W Esports lang ang puhunan. Lahat na makita niya, nawala, nabura sa mapa na to. DRX, they wanna close off strong. They wanna close off until a 9-3 again. Pero nga lang, kailangan at may space pa rin dito May ang lockdown si T1. Munchkin, ha? Yun nga, may lockdown pa sila. Kailan ba niya gagamitin yan? Ngayon. Yan ang tanong. Kailangan na gamitin yan. Pero sabi ni Munchkin, para hindi na. Grabe naman si Buzz. Give me the eyes! Ang tagal ng rotation. Grabe naman si Buzz! May posting na siya sa VALORANT Korea. May TikTok pa siya afterwards. Mood challenge. 9-3 ang scoreline natin dito. And the fact na Buzz, again, they played out on this recon. Not only that, alam nilang smoked off yung city dito. So kung may lalabas man, mahuhuli at mahuhuli nila. At si Buzz nga ang umubos. Kahit na may si Buzz, lockdown sila dito, masyado nang late yung rotation, masyado nang late yung pagkakalapag ng lockdown, na na-force nga silang i-push habang yung lockdown ongoing na eh. Sobrang minama niya, man. I mean, he's feeling it already eh. Pero bago ang lahat ng dyan, papasa muna namin kayo sa the panel. So, here we go! Grabe na nga yung ace na yan from Buzz, di ba? Mainit na mainit talaga ang DRX. Parang kasing init ng fries na sinabi ni Phil. Na kinamitan sa candle warmer. Candle warmer. Shoutout sa'yo, likeable. Shoutout kay likeable. At least masasabi nyo na like I can see beyond yung only use, diba? Many uses. Okay. Akala ko kung
saan pupunta si Azuray eh. Pero dyan pala. Pero eto na nga, yung DRX, di ba? Ibalik na natin dahil kung masaglit lang to, di ba? Yung DRX, mukhang parang inaantay lang nila yung T1 para magkamali. Yung T1 parang paralyzed sila. Hindi nila alam kung paano kumilos sa defense, di ba? Oo nga eh. Kanina din na-mention nila kanina na lalo na yung pagdidisiplina nga dito ni Saya player, he was trying to stand his ground. Pero ang problema kasi dito, ang dami ng utility binabato sa kanya at hindi pa rin siya dito mapakali na gusto niyang makakuha ng kill at doon nag-amplify every single time ang DRX. Kaya naman T1, unfortunately, ito na naman tayo, 9-3 kills na naman pa. The best analogy I can give DRX right now is this is a dance routine that they have perfected the rhythm of. Yun lang yun. Literally that. Kung nakita mo yung timings nila and everything, they're able to punish through the timing ng paranoia ng teammate nila and such, and it just looks so good against T1. Well, sana handa na din yung dance routine ng mga casters natin. Ibalik na natin kay Kendall Warmer at kay Kylie De La Cruz. Candle warmer it is! Pinag-uusapan na nga namin eh. Mukhang nalalason ko na si Vil. Si May magaling gumagawa siya ng kandila eh. Ah, talaga? Ay, yun na lang pala kulang yung si Kendall. Oh. Si Kendall Warmer. 9-3. Gumagawa pa ng asterisk. Hindi men, naghahasa. Naghahasa, no? Naghahasa yan. Bibili siya ng tilapia mamaya eh. Sarap ang ulam. Yun na naman tayo. Yun ang sabi ko kay May kanina eh. Gusto ko ng Tilapia? tilapia. Ilulutuin niya mamaya yung tilapia. Share ko lang yung ulam ko mamaya guys. TMI. Too much info. Pero yun na nga, natamaan siya ng shock dart. Warning shock lang yun. Warning shock. Nakakainis yung warning shock. Pero ito nga, with that alarm bot being na-detect yung iba dito, alam nilang may manggagaling sa flank. And it's actually a 4-man flank from DRX. Isa lang ang nasa heaven at ready na siya para sa Rico na to. And that's gonna be the detection coming in. Walang mahahanap. Buzz though, he finds one kill. Corby on the other hand from the back ends. He gets another Zeta for the second kill. Pero Stax sumasagot pa. Miko mag-isa na si Shelman at si Fair makakabali pero sabi ni Saya player, hindi na. Ang bilis. Oo. Hindi, kasi ito yung mga players ng DRX, narinig, wala silang ginawa kundi mag-push lang eh. Nagpo-push sila, di ba? So, yung players ng T1, nakaka-reposition sila, nakaka-back away pa sila. Kasi alam nila, handa sila kung saan manggagaling yung iba. At saka at the same time, itong Rico na to, sakto eh. Sabay na sabay dun sa entry na ginawa ng DRX members. And because of that, si Buzz, kahit nasa loob siya ng smoke, kaya na pumatay kasi nga nadedetect ng Rico yung isa. To say the least, isa lang yung nadetect, yes, pero it was very essential for the team to get that retake. DRX, 9-4, T1, ito na ang pagbangon ng kapit. Ginagawa nga nila, Mako na tamaan dito kahit papano. Pero they still have the smoke, they still have the paranoia. Pero mahirap mag-paranoia dyan, which is wala ka namang ka-trade-off, wala ka namang kabawas-bawas kahit sa iba. And medyo mahirap ngayon if ever ipo-pull off mo yan. Pero siguro pwede rin, delay din yan. Pero ito na, magpaparanoia ba siya? Pero mukhang ito na ata yung gagawin niya. Saya player, no scope! Pero yun nga, natunaw yung dalawa, may isa pang chance! No scope for Saya player! Bakit yung panilagyan ng scope yung Marshall kung hindi rin naman niya gagamitin? Well, yun yung maganda sa Marshall. Accurate pa rin yan kahit walang smoke. Ay, kahit walang smoke. Kahit walang scope. Pag may Marshall, pag may smoke yung daya nun, man. Oh my God! What a shot indeed! Lalo na dito sa backside talaga. Kahit nga yung Omen eh. Marco at the same time, yung entry din dito ng T1, huli din siya eh. With the drone, sabi niya, men, pabaril naman ng drone na lumilipad sa taas ko. Sige, pre. Tapos nag-reposition sa kabila. Ang kaso, yung fault line, saktong-sakto din doon. So, hindi talaga siya nakagalaw. Grabe yung kwento mo, men. May action pa. So, totoo yun. Totoo yun, men. Kung nakikita na lang kami live. By the way, makikita nyo kaming live. Ay! Konti na lang yan, guys. 2, 3, 4. Oo nga, pinagay po ito sa studio namin. Open invite. Kinabahan sila. Anong open invite? Zest. Let's see if ever mapipigyan ba nila. Buzz Blast Elite. Catch one down. Zest as well. Buzz! Dire-diretso lang siya. Munchkin. Nakapitas pa. Pwede ito 2v3. Lamangan ng DRX pero sabi ng T1, kaya ba na paranoia yung dalawa? Buzz will fall down! Zeta with a 2, Kai with a 3 rather. RB. 1 HP yung isa. Pero ang problema, magkikita pa sila.
RP, ayun lang! Off-angle missing! Off-angle siya. Kitang-kita na yung nguso ng baril. Off-angle, it is 6-9. Nice. Nice! Ay, naku po. Unti-unti na naman. Again, with the take that we have right here, kasi na-punish talaga dito ni Buzz yung dalawang player. Not only that, but also for Zeta, alam niya na si Buzz, isang bullet na lang siya eh. Nung nag-reload siya doon, ang tagal niya kasing hinawakan yung one bullet niya. Nung nag-reload siya, yun yung perfect opportunity to swing. And he exactly did that, and he exactly got the kill. At least na-read niya na alam ko mag-reload to. Wala siyang choice. Wala siyang choice. Kahit nga, if ever magka-classic siya. Kung mas maaga siya nag-reload, baka kaya pa eh. Oo, kaya pa. Pero yung kasi yung mga, split punto na... decisions. Malay mo, may mag-push. Ako nga, ilang beses ako napapatay ng ganun eh. Nakapatay ako ng isa kahit 20 pa lang natitira sa bala ko. Reload ako agad eh. Pero pilit kong tinatanggal yun. Yun yung mga, yung mga mahirap tanggalin. Crouch na tanggal ko na eh. Ikaw? Oo, ako din. Tsaka sabi nila, syempre, 6 to 7 bullets kapag ang kaya nga hawak mo, Vandal. Kaya nga nagka-counter-strafe na lang mo para mas madali. Counter-strike. Si kuya mo, mga mechanics of the game. Kaso si Saya, dalawang updraft yung nasayang doon. Di siya nakaakyat. Oo, napakahirap nga. Pero at least nagtatago siya doon sa smoke niya. Baka fake talaga. It's all part of the plan. Para at least hindi siya mapatay, hindi siya ma-spray down. Pero Saya player, dire-diretso lang siya. Pero meron pa bang tao ngayon sa A. Ito na ata sila. Pero DRX, up to get that retake nga. Do they have money? Light buy lang yung iba. Oy! Boss! Last take one down, pero meron pa isa! We are practically counter and plays. Who can counter these players? Stinger lang meron sila. Boss nakakuha ng prime bundle ngayon, pero mukhang mauubos na ata sila. Boss, on to the same position. Kung last sa kanina ko siya pinatay ni Zest ngayon, the spike is dropped, and Munchkin, ito na ang sandwich. Malala! And Meiko with a trade-off! Ladies and gentlemen, 10 points na ang DRX! Lakas talaga ng Pinoy! Akala ko... Totoo naman. 2-0 natin to. I mean, akala ko nga, for this crossfire, hindi pa mag-work out. Baka makuha pa ni Munchkin. But then, you know, at the follow-up na ginawa nga dito ni Mako, it still went in his favor. Lalo na Stinger, talagang press W, sabay spray down na lang at may konting dasal na kasama yun. 10-6 it is. Dalawa na lang for DRX. Match point na sila. Pero si Saya player, mukhang operator pa ang nais. Sasagutin niya ata yung op ni Buzz. Oo, ito na. Mag-o-op-op sila. Opa! Gangnam style. Tama naman. Yung kasi pag British ka, no? Ako British. Opa. Ganun ba yung Opa. Opa? Pag Korean ka, syempre, opa. Oma. Ganun daw sila. Pero first contact dun sa may turret, pero si RB dun sa may safer siya, hindi siya magko-connect nga kasi alam naman niya na meron naman ditong fault line para tumira nga dun sa may tao sa may outer garage. Meron silang Hunter's Fury dito sa kamay ni Zeta para magamit kung sakasakali man. But also, on the other hand, they have that Blade Storm as well, which I think nagagamitin nila kung sakaling may eco round silang makikita dito. But right now, si Zeta may hawak ng operator na yan. And this might be because Saya wants to take the site again with the Vandal or a Phantom. May paranoia ang init nito, pero nakatamaan nga ni Stash, chumachacha siya at buhay pa siya, pero yun na nga, lason! Lason para kay Mako, nakapitas na, nakadalawa pa, nakatatlo pa, lahat tayo naubos na! Yun na nga yung sinasabi natin, yung reposition ni Mako, napakasakit! Tsaka tignan mo yung re-smoke niya dito ha, mas lumalim. This forced out the players of T1 to go back furthermore. At the same time, literally, hawak-hawak nila yung choke point. 12 seconds remaining para ma-plant yung spike. There's no way in. No way. Wala siyang oras. Wala Wala silang na. oras para pumasok. That was it. That was it. Time na sila. Time ka na. Parang si Taylor kagabi. Time na. Lalaro ko ng iba. Siya naman daw! Ay, nako. Men, walang TS dito pero ang init nila. 11-6 at mapapa-timeout yung T1. Konti na lang, makakapag-burger na ako. Burger. Ganda ng pwesto niya eh. Lason Yun talaga nga, eh. grabe Lalo yung na. position na yan, men. Kasi pumasok na naman si Saya player nang walang kaalam-alam sa iba. Ban, actually makakapatay siya dun eh. Tsaka ang galing sumideway. Ang galing chumatcha nung breach ah.
Hindi siya namatay kahit na paranoia siya. Yun nga. Nakaiwas talaga siya. Isang, Yung ano lang, Hunter's Fury. tumama lang ng isa yung Hunters, pero that's it. That's it. At saka, wala, ang ganda na yung position niya. Kitang-kita sa fault line, iba, flash as well. Aftershock to get that displace sa iba. Pero nga, T1, time out muna sila. Diyos ko, pinatikim lang sa game number 1. Gumugusto pa. Grabe. Ang ganda ng match na to actually. Ganda ng series na to. Kahit na nga, alam natin, no, very much by the book ang mga Korean teams natin. But it seems like when it's Korean teams versus Korean teams, na pupunta tayo dun sa there's just a few moments, there's just a few seconds remaining, saka lang sila papasok. And then dun sa span ng 15 seconds na yon, lahat ng engagement, lahat ng fights, mangyayari dun. Pasok na pasok. Good read sa mga pinapakita ka ng dalawang teams natin ngayon. Pero dito naman sa players nga ng DRX, half armor meta. Ay. Nilabas na nila ang ultimate strat nga ng buong mundo. Ultimate strat ng Fnatic, NRG at ng Zeta. Kaya ang dami nilang pera kasi puro half armor lang sila. Dop, isa muna. Kawawa sila dyan sa Blades. Half armor nila. Oh. Well, kung headshot naman, paalam din sa'yo. 50 ang bawa, so 3 hits pa rin. Same. Same Mahirap lang. kung sa mga pain shells o kaya sa mga aftershock. Yun yung mas masakit pag naka-half armor ka lang. But anyway, Saya player nga, Blade Storm, for him, like I assumed a while ago, gagamit nila yan, especially dito sa eco round or kala-half buy na round nila. Ang daming tao Actually, dito sa may force na to eh. Yun nga eh. Force buy. So nag-force Wala buy yung sila iba. pera, force buy. Diyos ko po. Nag-off pa sila, no? Kailangan na lang ipanalo to. Pag natalo sila dito, matatalo sila sa game. GG na. Pero bakit yun ang papapilili ngayon ng T1? Pero maganda naman, Mako! Diyos ko, last on ka na naman! And buti good read sa ginagawa ngayon ng mga players nga ng T1. Ginawa mo kanina sa C at alam kong gagawin mo din sa B. Pero yung mga players ngayon ng DRX, delikado sila kasi dalawa ang wala sa kanila. Ito yung round na kailangan ipanalo nga ng T1. Kasi wala silang pera dito, nag-force buy sila and at least libreng barel sa iba. May recon, pwedeng gamitin si Zest dito. So really doable retake scenario that we have. Lamang ang T1 when it comes to the positioning, pati yung manpower nila. Pero kakayanin ba nila with the recon settling in? Hindi nila makikita si Saya player. That's gonna be it. A flawless round mula sa T1. It worked out. Ganda ng force buy nila sa totoo lang. Do or die yun! Yun nga, nag-ingay lang sila dito sa A at buti na lang din talaga yung fault line Carp. Sobrang perfect nga. Kasi alam nila, what if andun na naman si Mako, dun sa Gedli, tinamaan siya at wala siyang nagawa. Kasi kanina pa siya sa mga sa may playing close lang sa may entrance ng site eh. Grabe. 11-7, tapos naligtas ng T1 yung pera na meron sila dito. Half armor naligtas nila. Yun nga eh, half armor at least para sa DRX, kahit makabawi yung T1, hindi ganun kasakit, hindi ganun mawawala yung momentum. Kasi nga magkakapera pa rin sila. Yeah, kahit matalo sila ngayon, meron pa sila pera next round, di ba? Makakapi pa sila ng vandalism. 3 sunod-sunod by round. Oh, yun nga, di ba? Yun ang Makati. Pag Makati, kamutin. Makati. Kamutin mo. Nako, ito na naman. Another entry from T1, the same way that they did a while ago, pero si Saya player up above na. Ganda ng recon na yun. Sobrang ganda ng recon nga na ginawa ni Zeta, pero let's see, ito na yung retake na gagawin nila. Wala silang pang ultimate ngayon. RB kailangan makapatay ng isa para makapag-lockdown siya ngayon, pero sabi na gagawin ngayon. Fall time will connect onto 1. Carp is now down. Bandus well nakapitas pa ng isa, pero ito na ito yung gagawin nila. Saya player all the way from up above will catch one already. Puti kita ang 3v2. Lamang yung mga players ngayon ng Tion kasi napalat na nga yung Spike, pero Mako at saka si Munchkin magkikita ba? And Munchkin again with a kill onto 1. Buzz all the way sa likod. Walang value yung operator mo. Wala ka nakita isa, kahit isa. Sinaksak yung alarm bot eh. Doon na lang siya bumawi. At least yun, may napatay siya. Util nga lang. Yun lang. He has to save this operator right now. Dahil itong next round nga natin, kumbaga nasa bingit na yung DRX when it comes to the economy itself. And they wouldn't have enough money to buy an operator. Kaya naman, it's gonna be a save. At T1, lumalaban pa talaga sila hanggang hindi pa nagma-match point. Importante sa kanila na makuha. Ito yung mga impactful rounds na inaantay natin kasi
3 rounds na lang. Shoutouts nga pala kay Exosen. Oh, nagsashotgun Nakabaki. Nakabaki si Exosen. Grabe naman si Exo. Nakabaki na. Grabe, man. Iba na siya ngayon. Dati Caitlyn lang. Oh. Sniper lang ngayon. Nakabaki na siya. Dati Ezreal ka. Pero ngayon, baki na. Bakit, Papa? Half armor na naman. Half armor. Half. Well, okay lang. Full buy naman kasi yung T1 eh. So, it's really working out. Great, honestly. Kasi sunod-sunod na yung talo ng DRX dito. Hindi sila nawawalan ng vandal. Diba? Ng vandalism. Pero ang problema nila, ang dami pang pera ng T1. Nauubos ng DRX na hindi pa namamatay halos ng T1. But Buzz, right now, maganda yung read niya sa isa! Pero yun nga, muntik na saya player yung flick. Hindi sila nagkatamaan. Pero pag flick ng Pinoy yun, tatama yun. Well, Carpe on the other hand, etong utility ng mga players ng T1 nga, no, really good for the take and really good for a post plant. That I would say. But, sasagutin muna nila, syempre, yung magiging Hunter's Fury dito. That's gonna be Zest popping it off. Matatamaan ba? Walang matatamaan. But again, they have a lockdown here in hands of RB. Alam niya na it's gonna be a garage take. Ito na yung mga utilities. Lahat lumuulan na. RB from behind. Meron ba siya makikita? Diyos ko, ang gulo itong round na ito. Malapit na kapat. Pero nga, una muna. First blood auto stars RB with a 2K right now. But let's see if ever makuha pa nila. Dalaw lang natitala ngayon sa T1 mga kaibigan. So, napakahirap nito. Pero nga, puti ito 3v2. 2v2 na lang. 2v1 na lang. Pan mag-isa. Na pwede ba yung spike? Pwede ba siya lumipat sa A? Pwede Ayan na. Gagawin na niya. All the way from C to A. It's gonna be an open plan for him. Ang problema niya ngayon is this Shakhtar. Tatama ba? Muntik na. Grabe. Memorize nila kung saan magpa-plan. He needs to force that 1v1. Kailangan niyang mag-move sa Yun na nga yung gagawin niya. I think baka balak nilang mag-double swing naman eh. Oo, double swing na lang to. Spray Body down. system. Sama-sama sila. Sino ang mananalo Pero sa dalawa? ang ganda ng posisyon ni Ban, ha? Mag-off angle siya. Wag Pero lang yun siya nga. marikon. Narikon Narikon siya. 8 bullets. Yung isa lumabas na. Ay! Shorty! Ay! Ban! Nagkalabasan ng Shorty! Pero mas matibay yung kay Ban! Akala niya, yung read ng DRX dito, men, yung read nila, close to kasi nga, kailangan niya ma-force yung 1v1. Pero yung pagkaka-read naman ni Ban dito, Layo pala. hindi. Na-detect siya ng recon eh. Alam nilang hindi close yun eh. Oo nga. At saka tinan mo, ha? Ito, nag-first contact para kay Buzz kasi nga shorty yung gamit niya para mag-swing yung Pero hindi niya si nakuha Zest. yung kill. Pero hindi na nakuha yung kill. So, yung kay Buzz, one and done na yun. May napakahirap na sitwasyon yun kasi nga naka-shorty siya. Kumbaga, ano na to? Kunin ang alay. Oo, alay si Buzz doon. Oo, kunin at tanggapin. Yun ang alay sabi. na ito. Pero wala eh. Sinubukan nilang i-alay. Tama naman yung thought. Ang ganda ng gagawin nila eh. Double swing na ganun. Especially yung Jet, kaya makapag-updraft. Pwede pa siya manggulo. Nakapag-reset si Ban. Yun lang yun. Nakapag-reset siya na maayos kasi, uy, shorty to. Okay, bait lang to. And alam niya na may papasok na iba, na isa. At buti lang din talaga, nagkatamaan sila. Pero yun nga. Nawala nga yung focus niya doon, no? Sa Jet. Sabi niya, shorty? Okay, ang shorty, layo-layo ko naman eh. Tapos alam niya na may kasunod yan. So doon na lang siya. Doon na siya na-focus. May split second decision yun. Galing. Sa magaling tiyos. Nagutom ako bigla. Si Wendell kasi kumakain ng pandesal na may ano eh. Gusto ko noon, man. Meron pa ba? Pancit Canton. Wala na. Wala na to. Pero hindi ko, okay lang yan, man. Kung wala, edi wala na, di ba? Ganun lang yun. Again, T1, lumalaban pa talaga sila. A while ago, it was 3 rounds and now we're down to 2 more rounds before mabawi and maging tayong score. Stacks, may Rolling Thunder, Mako, may From the Shadows, at si RB naman, may pang-retake din dito na lockdown. Tignan natin kung makakabawi pa ba yung iba. Kasi nga galit na sila. 9-11 na naman, parang kanina lang, paulit-ulit na lang to. Grabe sila sa VCT Korea, no? I mean, ang saya pala mag-cast ng VCT Korea. Kailangan nyo ba ng Tagalog casters dyan? May mga Pinoy sa Korea, di ba? Oo nga. Mismo. Yung mga Korean shows nyo dito, may Pinoy dub eh. Totoo. Di ba? Hilig-hilig natin sa K-drama. Yung Oh My God nga. Yung Oh My God. May Korean, may Tagalog dub yun eh. Meron ang Tagalog dub yun? Diyos ko po.
ka ba nanonood? Sa mix ka ba nanonood, Bes? Kami kasi sa Spotify na. Sa mix pa kasi siya eh. Diyos ko po. May recon pa dito si Zez na pwedeng gamitin kung sakali man kailangan nila mag-retake. And this must be it dahil nga nakapagplanta sila ng spike. Una muna is an owl drone itself and syempre kasunod yung lockdown from T1. Yung flower nga, may Tagalog din eh. Bulaklak. Nabibat. Tama, di ba? Ito na sila. Nagkalabas na ng lakad pero walang madidetain kahit isa. Rican Bolt on to heaven. May makikita ba? Pero frontline muna dito lang sa may main para mas mahirap ang sila bukas. Boss will actually take one down pero Diyos ko po, sama na talaga sila. At bigla na lang naubos ang T1. Bigla. Kumurap na lang ako. Men, pumikit lang 1 second na. Ha? Tapos na. Di ba? Nabura sa mapa lahat. Wala eh. Kasi nga pag nag-decide mag-retake yung DRX dito, mag-desisyon na talaga. Sabay-sabay silang papasok. And diba? T1, kailangan nilang lumaban. And not only with the utilities itself, kasi nga yung nagiging queue nila dito is the recon eh. Yun yung pinaka-importante, isa sa pinaka-importanteng info play nila dito. Dahil nga doon, pati si Buzz nasa stock, hindi siya makalabas doon sa smoke niya. Dahil alam niya may nagtatag na recon pa. So, you just cannot. Kung nanalo na sana sila sa first match, tapos na to eh. Aalis na kami. Uwi na kami. Shopping na kami, man. Sa pa daw. Sabi nila, DRX, dami nilang utility play. Sabi ni Maraclo, JYP stand pala tong si Bill. Oo naman. Wow. You can't spell JYP without J. Justin. Yeah. Ano ibig sabihin ng JYP ulit? Hindi ko alam. Pwede na. Japanese yen peso. Pwede. Mema na lang eh, no? Pumasok sila sa walang tao, men. Wala man lang na silang naramdaman eh. Diyan yung pinto. T1? Paplanta ng spike eh. Ayun na nga. Last round na eh. Fourth line. Let's go pala ang gagawin nila kasi kapapasok sila. Saya player will catch one already pero ito na retake na gagawin nila ng DRX pero Saya player! Siya ang ultimate lason! Naubos agad yung TRX. Sinagot sila dito agad ng T1. Zes at Mako na lang. Ano tayo? Best, ito ang mahirap. Si Buzz allows Arep pero makakapag-drop yung iba, okay lang yan. May op naman sila eh. May op sila. Si Stax, sakto lang yung Arep niya mamaya. Makakapag-vandal siya in a half armor. Pwede pa yan. Damn. Ano to? Beroka. Paulit-ulit. Patikim. Hindi kasi ako binigyan ni Miss Pau eh. Tampo. Hindi kasi ako binigyan ni Miss Pau. Ikaw lang. May sakit ka ba? Ikaw lang yung binigyan. May sakit ka ba? Wala. No, yun pala eh. 10 to 12 it is. Si Saya player, meron pa siyang Blade Storm dito na pwedeng magamit. Especially here on the next round. Anyway, lamang naman ang T1 pagdating sa pera, pagdating sa economy. And I think also when it comes to utilities as well, kung sakasakali man, they're just one orb away from a Hunter's Fury here. Isa na lang, makakabawi na sila dito ngayon. Pero ang dikit nila maglaban, 13-11, 12-10. Oh, lagi po puro nga ayaw ganun magpa-uwi. Diba? Pwede namang one-sided game. Pangsira ng mga swarms pero wala namang swarms. Saya. Smoke lang. Meron bang tao sa baba pero si Mako galawang sneaky. Buhay pa siya! Mako nga makakapatay ng reposition pero hindi na mangyayari yun kasi patay ka na. 5v3 ladies and gentlemen, T1 pero talagang bumawi ngayon. Pero let's see if ever makakaisa pa ba ang DRX. If ever plano sila dito, bind, yun ang last game nila. Tandaan mo, bes, ang bind, malakas ang DRX dyan kasi doon nila tinalo ang TS. Oh! What a shot from Buzz! A double kill with one bullet! Si Zesto! 1v2 to! Zeta! Tsaka si Pan! Sila dalawa maglalaban! It's gonna be that recon! Shock Tort not! Tumama. Tumama? Konti lang, do. Konti lang. Pero alam nila kung nasan ba. Sira agad yung recon! Diyos ko po, napakahirap ito, Kuya Eddie. Pero meron pa isang shock pero wala namang magagawa yan kasi marami mong buhay mga kalaban mo. Pero sabi ni SKR, sige pare, out tayo. Pero ito Save na lang siya. Really? Meron siyang pero. 2-7, 1-4, 1-8, 1-4, 2, 150. 12-11 scoreline. Isa na lang. Yung next nito magiging overtime. Overtime na, di ba? Ay, hindi. Hindi pa. May isa pang round. May isa pa. 12-10 best.
10 plus 1. Hindi. 11. Ito na nga eh. Maglalaban na nga sila dito. May pera sila for this round eh. Oh, so ibig sabihin, yung mga players nga ng T1 playing sila for overtime. Pero yung DRX playing sila for them to finish the game. Ngayon, na may pera sila. Oh well, let's see. Okay, isa may kar. Ano namin? Masakit yung ano eh. Ang sinasabi ko kasi is hindi nilaban ni Zest eh. Oo. Sa 1v2, parang feeling ko kaya niya. Pero sige nga, Well, nakasmoke yung C. Tama naman. Nakasmoke yung C, nabasag yung Rico niya, wala siyang info, mamamatay lang din At the siya. end of the day, lahat naman sila naka-half armor dito. So may pera sila, yun ang importante doon. Pero yun nga lang, yung Aldon kitang-kita na natiktikan na marami tao ulit. Pero yun nga lang po! Bait and switch, mga kaibigan! Kanina pa nila pinaglalabanan tong A-Long eh, pero mukhang si Saya player ready din lumaban. The dash in to the face! He gets the kill! May nasiwas, pero hindi tumama! RP instead! Munchkin! No pressure. Wala, no pressure! 1v4! 1v4! No pressure! Match point sa DRX. Yung spike nasa iyo. Winnable. At least yung spike nasa kanya. Oo. Yun yung importante. Si Pero Zest may Hunter's Fury. yung si pupuntahan Mako, niya na may traps. may From the Shadow, mahirap to. Nakita sa ni Joel. Natiktikan na ni Joel to. Ito na sila, yung informant nasa si daw pre. 45 seconds in, no pressure mga kaibigan. Pero yun nga, Papasukin lang nila to eh. ito na sila. Papasok na ata, okay. Nano-serve for the delay. Sisilip pa siya, okay, hindi muna. Pero ito na ang long kadog. Makikita pa sila. Hindi ata tinatamaan mga kaibigan, pero meron pang isa. 28 seconds, no pressure. Nakasalalay ang ating overtime, ang match point dito. Hindi siya makapag-plant. Ay! Recon coming in, alarm bot triggered na. Susugurin na siya dito ng mga players ng DRX. Ala, ay, Oh, ay! oh my God! Ay, muntik na! Way! Muntik na! Munchkin with a triple kill, but Diyos RP! ko! Men! Kinabahan yung DRX doon! Kabado yun! Muntik na sila! Ang bilis din ng... Diyos ko! Ang bilis din ng tibok ng damdaming comment. Ito. Pustahan tayo. Oh. Si Munchkin, napasayang doon. Napaano siya? Siguro yung mga sinasabi niya. Muntik na yun, Nag-line men! up din yung mga ulo nila doon, actually. Yung Muntik ka na zoning nila, talaga. men, sobrang dikit-dikit kasi gigil na sila eh. It was really anyone's game. Pero ang importante dito is actually T1 surpassing our expectations, especially doon sa mga tight moments kung saan, teka, lugi na kayo. One-sided na to ah. That's a 1v4. Tapos yun nga, isa-sandwich sana si Munchkin nga dito. Muntik na. For sure, sobrang panghihinayang. Men, grabe yun. Muntik na talaga yun kasi may oras pa sila. Actually, pwede nga nila ipapalit yung spike eh. Oh, totoo. Pero ginagawa lang nila is pag may naramdaman silang top, delay natin. Labas nyo yung recall, labas nyo to, labas nyo yung Hunter's Fury, labas nyo yung fault line. Just so much utility to delay the Killjoy itself. Pero kung tutuusin nga, yung hindi natin in-expect na sa 1v4 na yon, makakatatlo pa siya. Yeah, eto besa, 1v4 yon. Pwede mong ipaplant yung spike. Kanina ba yung pressure? Pwede hindi kayo magpakita, di ba? Pag pinatay yung spike, sige, pasok lang kayo ng pasok, tapos sandwich na lang. Which is ganun naman yung ginawa nila kanina. Pero at least, nasolusyonan na ng T1 yung mga cheeky angles nga na ginagawa ni Mako. Dun lang sa may Getly ng B and C. And at least, sobrang nag-work yon. And ito yun, muntik na yun. Diyos ko. Hindi mo kinabahan si Buzz, oh. Kinabahan siya. Sabi na, Akala niya mag-overtime pa eh, no? Akala nila mag-overtime pa, pero hindi na nga mangyayari yon. Again, sabi ni Buzz, after nun, no? Natakot siya eh. Pati kami natakot na pagkano din kami lahat eh. Diyos ko. Pati nga si Wendell, hindi siya makapaniwala. Ano sabi niya? Ano yung tsura ni Wendell? Ano sabi mo kanina? Ganon! Salamat. Anyway, that was just game number 3. Game number 3. Game number 3 it is. At isa na lang ang kailangan ng DRX. They can already win this series that we have. Yes, that's true. Meron pa silang oras mga kaibigan. If ever matatapos tayo ng 7:30, may oras pa tayo pumunta kung saan man. And mga kaibigan, yun nga, mag-break muna kami, kakain muna kami ng burger at iinom muna kami ng kung ano-ano kasi ito na ang potential na last game of the day. Kami nga pala ang Tamods.
Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings.
DRX one map away from claiming this lower finals. Pero yung T1, grabe, palaban pa rin. Lalong-lalo na yung last round na yan, di ba? Ano ba yung reaction mo, Honey Glaze? Ay, wala, hindi na nagkasa atin. Sabay no? Oo nga eh. Pero tingnan mo yung stats na to. Again, another 3-11 to score, 3-11 scoreline. Kaya nga, my God, nakakapagod isipin na laging close enough to an overtime pero hindi na ipupush ito ng either of the teams. Pero this time, it was really such a phenomenal round para kay Munchkin. Hindi ka matitigilang i-mention yun dahil sobrang close na yun. He was able to isolate in the fight, closing out almost a one-way or parang na collateral damage pa dito. Muntik na yung DRX. But this time, yeah, it was a different story dahil, again, DRX, they have denied na yung curse. Puro laban, walang bawi. Paano yun? Yung laban, pero walang bawi, laban lang. Okay, anyways. Sino yung matagal? Yun na nga eh. Wala akong camera. Ang gusto ko lang natag dito, isipin nyo kung ano naman napupunta sa isipan ng T1 dito, di ba? We already have 2 games, or actually 3 games na puro 13-11. Tapos T1 pa yung like last point na sa kanila dito ngayon. They can go into that overtime, hindi pa rin. And it's still the same thing. Deja vu, nakakabaliw ang situation nila ngayon. It's all about that, we're up to that point na ng discussion natin na it's all about that mental perseverance na nga. Pero the same thing din, DRX, hindi sila nasa point na sobrang consistent nila. Yes, they are very, para ba sabihin to, sobrang convincing nga ng ibang mga rounds nila, pero there are rounds na nagpo-pursue pa rin dito ang players ng T1. Especially si Zeta. You did see how he was the MVP of that particular game para sa side ng T1, even though he doesn't have that any first skills. Yeah, siya yung magandang follow-up na meron dito ang T1. And to be honest din naman, lahat ng setups na ginagawa nila on the attacking side, I think was really well done by both si Zeta at si Zest dito. Through kills for the Jets through those recon darts. And I think na parang si Zeta at si Munchkin, diba? Sila yung last standing usually on the side of T1. Pero dito naman sa side ng DRX, si Buzz, grabe talaga yung performance niya dito, diba? It's so nice to see him back on the jet, diba? Yung parang after so long na, yung parang medyo na naging adventure siya into the Sentinel role. As we see actually a lot of the duelists dito sa Pacific League, diba? Yung parang nag-role shift sila na konti. Pero yes, si Dubstep is one of them. Pero, you know, going back into this, sa lower finals of all matches, grabe talaga yung performance niya. And you can really see the parang yung what do you call this, the shining moments of DRX. Yung classic na DRX na alam natin kung paano ba sila nakarating sa top ng league na ito through his plays. Definitely. Online na online lagi si Buzz dito, especially on their attacking side. Doon sila lagi nagwawagi eh. Ang problema lang dito, sumasabay din at some point si high player kapag umabot na nga sila on their attacking side as well. Pero it's not disregard dito si Buzz. He was really phenomenal nung may pagkakataon siya ditong bigyan ng momentum yung team. Magkaroon nga dito ng pwede niyang i-cut off na rotations, gagawin niya. And I really love what is happening here for Buzz na lagi niyang kayang i-deny dito yung possible retake na nga ng T1. Kaya naman nahihirapan din sila huminga, especially on that first half. And now that we are gonna be reaching na yung ating 4th map dito ngayon, which is going to be Bind, ano ang magiging iteration ngayon ng T1? The last time that these two teams actually played against each other, merong parang weird initiator comp na ginawa dito ang T1. I think they were the first ones na gumamit ng Gecko din. So, with that being said, are they gonna do that? DRX naman at that particular series or at that particular game, ginamit nila yung double duelist nila. Again, question is though, kung ilalabas ba nila dito si Fox and 9. I feel like we're at that point na si Zes na ata maglalaro ngayon up until the very end of the series. That being said nga lang, it seems like at least coming into Bind, mas may possibility of changes ang both of these teams. Depende sa agent saka sa player nilalabas nila. I think lumalabas din kasi yung experience talaga ng DRX, di ba? Yung parang nakikita din natin na minsan may mga rounds on the side of T1 na parang very predictable yung mga positioning nila. Yung parang alam ng DRX na parang may tao dyan, for sure, di ba? Whether it's like just reviewing T1 or just, you know, fighting teams all around the world, di ba? Yung parang, it comes with the tenure of the game. And then yung parang, di ba, nasabi mo din, Asaray, na may mga times na parang nakikita din na parang yung T1 in terms of utility plays, in terms of how familiar they are with the game, yung synergy, wala pa masyado. It needs a little bit more refining. Diba? Yeah, exactly. So, with that being said nga, again, going back lang sa discussion ko with Bind, it feels like this is the most
erratic that we could have in terms of yung ano yung pwede nilang ilabas again with the player and the agents. Again, medyo sinistress out ko ito because this is the pivot point na. Obviously pagkatalo dito yung T1, ano na? Sabay na. GG na. Third GG place na. sila. It's going to be DRX in that rematch with PaperX if ever man. Hirap sabihin tuloy kung ano yung pwede mangyari dito. Dahil the last time na naglaro nga dito yung DRX, natalo sila laban na nga dito sa PaperX. So, it can be a huge turning point para sa kanila. At dito na natin malalaman kung ano ba ang gagawin dito ngayon ng T1 para magka-comeback. Dahil especially, we're looking forward for Carpe. Siguro na magkaroon nga ng Gecko pick dito once again. I think that parang last time na nakita natin yung T1 tsaka yung DRX, we had a big question dahil wala silang Sentinel, di ba? I'm talking about DRX, di ba? Wala silang Sentinel, isang initiator lang, dalawang controller, and 2 duelists. Sila naman yung double duelist dito. So I'm wondering kung ganun rin ang magiging setup nila at kung lalaban din yung T1 dito, magda-double duelist din ba sila? Lalabas ba nila yung Gecko dito? Pero I think na parang with regards to DRX, grabe talaga. Ang perfect talaga, ang ganda talaga ng double controller setup nila dito sa Bind. I don't think that needs, you don't need to fix what's not broken. Kasi the thing is, I feel like more than anything else, pinag-usapan na natin si Buzz, pinag-usapan natin si Stax, but the constant na hindi nawawala sa DRX is yung miracle plays dito ni Mako. Ibang klase. Tapos at that pa na may double controller pa silang comp. Smoke criminal si Mako. Just ko lagot. Lock him up, boys, because this guy is about to have a jailbreak. At andito na tayo sa ating agent select. What we've all been waiting for dito sa Bind, diba? No Foxy 9 pa rin. No Foxy 9 pa rin. Zest na. Oh, Carpe! Gecko talaga ako kahanin niya, no? Okay. So it looks like they are running with that. Although si RB ngayon, nasa KO instead of the double control. They're playing this it's still the same. It's still the same. Still the same. Although they decided to switch out the harbor for the brim. Yeah. In this case. Yeah. Diba? At mukhang yung T1 naman ang magva-Viper harbor dito. Sorry, just wanted to add. I think that's a very EME thing to do, no? Kasi the thing with Brim kasi is that we've seen on Fraction na rin is napaka-instantaneous ang smokes niya. So any bit of contact, pwede na i-call agad yung smoke ni Brim, which is good for initial contact. And again, nandiyan naman yung help ng Viper para lang yung wall niya to secure one side or maybe even both sides kung meron akong lineup or just have time to set up on that particular round. So I feel like this is really strong. Plus, yung siyempre, last on gaming ng lineups. Tsaka diba, yung tagal ng Brim smokes with the Viper. True. If you get that True. rotation going, yung only smokes na yan, diba? True. Sasabihin ko sana dito na mahirap na makapag-utilize ng parehas na mga walls for Viper and Harbor. Pero baka kasi gumana ulit to for T1 eh. Well, let's see nga kung gagana nga. This is our map number 3, potentially the last map for DRX if they close this. Let's toss it on over to our casters dahil may pupuntahan nata si Vil. So, bilisan nyo, DRX. Tama ka dyan, Tita Mika. Tama. Kailangan ng bumili ni Bill ng bagong clothes. Bagong clothes. Wow. Ayun naman, welcome back sa VPL at syempre The Mods pa rin ang kasama nyo dito dahil papunta na tayo sa exciting part. Either isa na lang o may isa pa. Sana. Nung huli naglaro dito yung DRX, nakalaban na doon TS, pero nakalimutan ko na yun eh. Hindi ko alam, nakapikit kasi ako nun. At best, naalala ko lang doon, nag-gecko si Lenny doon. And medyo one-sided nga yung game in favor of DRX. So this is gonna be a really interesting part nga sa pagdating ngayon ng T1 na knowing na may gecko din sila pero mukhang alam na ata ng DRX yung hard counter para makuha nila itong mapa na to, and they have these smokes as well na Brimstone and Viper. Yun nga eh. So timing ang kailangan. Ang timing ang puhunan nila dito. But also, other than that as well, syempre, yun nga eh, meron tayong gecko ulit. Makikita na naman natin sila. And the thing is, gagana ba this time around? Especially nagamit ng TS last time, hindi pa natin nakikita for the side of T1. But, I mean, it's time. Oras na. Sabi nga ni Wendell, di ba? It's time. Cute ng picture nating Wendell tatlo. Nakita mo ba yun? Nakita mo yung family picture natin? Meron tayong family picture, bes. Wait lang ito. Pakita ko si Wendell. Yung gulat tayo lahat. Di mo alam? Ano ba yan? Gusto mo basahin ko sa'yo? Send. Meron. Yan. Ay! T1! Nagulat ako kasi magkakamukha pala tayong tatlo. Oo nga, anak talaga natin to si Wendell. Hindi mo lang alam. Ay, ko. Kumain ako ng burger, bes. Ang sarap. Sarap. Tapos kape, gawa ni Sir Blaze. Grabe, Sir Blaze gumawa ng kape. Pwede na mag-asawa. Kaya nga eh, yung kape mainit kasi blazing hot. Anyway, pistol round it is. Meron pa. Pistol round na naman.
Mga ilang pistol na nating nakita, ito. Pero mukhang makakancel out si Zeta dito, so hindi siya makakapag-snake bite na gayang binabalak niya kanina. Mako, on the other hand, bumabelo na rin dito. Trailblazer out para sa kanila. May nangat-ngat na isa. Zeta fighting for his life and he managed to kill. Pero it's not yet over kasi yung mga players ngayon ng DRX papasok na. Pero ilang kills pa ba ang pwede lang gawin ngayon? Kasi yung T1 magre-retake na. RB, on the other hand, nakapag-plant pa sila ng spike dito. It's still a 4v4 to say the least. May wingman sila kaya mag-defuse kung sakasakali makahanap sila ng magandang positioning. But again, super low. Ang sakit nun! Isang Dink. swing, dink! Isang swing pa ulit, kill! Napakasakit nga lang ng buto din. Talaga nag-dink, di ba? Pero meron pa siyang Desi, meron pa siyang wingman. So, pwede nang malaman kasabay yung mga players nga ng DRX if ever. But Carpe will fall out in the hands of Zest. Pero this is gonna be the retake nga na gagawin ni Pan. Pero mawawala na siya and Munchkin na lang mag-isa. The clock is ticking already. Dalawa pa ang kalaban niya. Mako and Zest na natitira. Mako will swing out. And that is the first point for DRX. Oh Hirap no! mag-bloated. Kaya hindi ako kumain. Kaya hindi ako kumain, Bese. 1-0. DRX takes the first round, takes the pistol round here. At the same time, Saya player nga, since nagtapon siya ng paint shells doon and wala nga nakapag-react or nabawasan lang niya na matindi si Mako, yes, but hindi namatay eh. So, hindi caught off guard siya doon sa may B-long kanina. But again, DRX, nilaban nila. Sayang eh, hindi nakakuha ng magandang posisyon si Carpe. Sana magamit niya yung wingman for diffusing and then everyone fights. Yeah, and Desi as well eh, no? Pero wala, stuck siya sa position nga sa may elbow lang. Yes, nakapatay siya ng isa, pero mahirap nga mag-reposition. Pag nandun ka na, to the fact na wala ka naman, na hindi mo naman din alam na kung nasa ba yung mga kalaban mo and hindi rin maka-keep up din yung mga kakampi mo. But, for the side of DRX right now, pinapakita nila na talagang sa kanila tong mapa na to. Kahit T1 na pumili nito, last game na nila dito is nanalo sila. Snakebite agad? Ine-expect pa ng DRX. Yun nga. Tapos sobrang hirap pa nung nakatapat nga nila. Yes. Yes. Mawawala tong smoke, kaya naman bubuelo ulit ang DRX. Nababasa nila actually. Alam nilang magtatapon ng napakadaming utilities eh. But because of that, dalawang snakebite na yung wala. Alam nila yun. Okay. Pop flash. Wala pa din. Pero mahirap naman talaga mag-pop flash. Kahit classic lang ang gamit mo. Alam nila kung anong gagawin ng T1. Basang-basa. Basang-basa nila, literally. Tignan mo, hyper rotations going A-side. Bakit? Wala silang info. Wala silang nakuha sa lahat. Snakebite, even on the bird itself. Yung kalapati. Umiikot eh. Ito na sila. RB, waiting patiently sa mga players kaya napapasok nga ng T1. Pero ito yung pinakamahirap, best. Pag if ever you are stuck dito nga sa may elbow, dito nga sa may city, tapos si Brimstone smoke pa ang katapat mo. Napakatagal yan, Kuya Eddie. But Stax, ito rin yung kalapate. Tinamaan yung isa, pero hindi si Stax. Makaka-one tap pa siya, pero ata, si RB and Buzz inubos sa lahat. Pero meron pa isa, si Zeta na lang. 1v3 mga kaibigan, denying that wingman. Zeta 1 HP, getting that bulldog. Oh no! Kinabahan din siya eh. Sabi niya, tatagos pa to, hindi. Pati siya napagalo eh. Maski ako nag-antay eh. Yung itsura niya din dun sa mismong screen eh. Parang, wala eh. Wala talaga. 1 HP after that. And of course, dream na lang yung meron ka. Nalaginip na lang siya. Pero pwede na lang din talaga yung mga players nga ng DRS kahit dalawa yung napatay is yung iba naman sa DRS is nakapesto lang. Yung naka-Brimstone, may bulldog na, nakapulot siya, may 2-7 pa. So makakapag-drop din siya. So it's fine. Totoo. Tsaka at the same time, no, for the side of DRX, again, dahil nga na-force out nila pati players ng T1, nagkamali sila eh. Rotation eh, yung ginagawa nila eh. Saka nagparamdam yung DRX. Gandang timing lang actually. Tignan mo, inaantay pa rin nila dito yung flash ng Sky para lang walang info talaga. Yun nga, okay, may flash dyan, alright. Pero wala silang idea kung ilan. Yun yung mahirap. Nagbibilangan sila ng util dito. Another flash! Settles in! Nag-whip si Mako! Grabe, Saya player with a flick of the wrist! Pero
bawas pa siya doon. Halos hindi. Pero ito na si Bantay. Nakapitas na isa, nakatira pa si Munchkin ngayon. Pero yun nga lang, dahil sa double session play, ginagawa ni Buzz. Pasaya player will take one down. Painchel, just to prevent the possible push, gagawin ka ng DRX, pero reposition muna sila. Best ito yung mahirap pa. Oo, magpa-flash ka nga with Stacks. I mean, magpa-flash ka nga with Munchkin. Pero at least alam yung information. Pero hindi mo alam kung ilan exactly. Which is ilalabas naman yun ni RB nga with a knife. Alam nila na si Saya player nagtatago sa may hookah. Nagpa-planta rin ng spike dito si RB. This is a retake bound to happen from the side of T1. Ito yung first buy round nila. The knife settling in, walang makikita. Pero yung Dizzy out, magbibigay ng info na meron ng tao sa hookah. Set on their hand! Oh my G! Saya player going crazy! Grabe yung Saya player, man. Okay, sana yung pop flash nga na ginawa dito ni RB, pero mas nakita ni Saya player muna si RB dito bago mag-pop nga yung flash. But, as you can see, Saya player preventing the aggression of DRX here in B. Nakadalawa pa. And yun nga, nag-whiff nga si Mako. Di ba? Ayun, no? Oh, kitang-kita. Ang sakit nun, men. Pagkatapos ito, magdada-rage ka 100 times. Oo, yun yung, kumbaga, kailangan mong gawin afterwards dahil, ayun o, ang taas ng table niya, no? Claw grip pa siya. Actually, yun nga, nakaganon siya. Claw grip pa siya. Ang taas nung gano'n mo, yung arms mo, naka-claw grip ka. Grabe naman. Grabe naman yun. Wala pa ba siyang sakit-sakit sa kasukasuan? Bata pa si Saya player. Sa bagay. Young player. Nako, 2-1 it is. Saya player again, ready to get on the kills itself. Kung sakali mang may kailangan siyang pigilan, DRX yun. At Saya si pa. Buzz, Okay. nakita niya isa. Wala Pero siyang idea na meron taas sa may kanan. Yun na nga yun, hindi niya timing. alam. Timing. Buti na lang, nagpakita yung isa and Stacks. Ako bahala sa'yo. G-baited ang tawag doon. Si Buzz ang nagpakita, si Stacks ang tatapos. Stacks though, meron siyang seekers na pwedeng gamitin as well. Yan yung smoke. Smoke. Napakakapal nga nito dahil sa pop flash nga ginagawa ni Munchkin. Pero wala siya nakikita kahit isa kasi nga tinamaan siya ng pet Chinese Sky. Pero hindi pa naman tapos to. Nako! Spray and pray lang ang ginagawa nila. Pero Zeta namang the only man remaining sa side ngayon ng T1. Kaya pa ba? Oh no, wala Ang nang layo nakita pa sa niya. knife ha. So napakalayo niya talaga. They know it's not gonna be Lambs. They know so far Wala sa heaven din. na wala rin sa heaven. But Zeta, ang gagawin niya dito, magsisave na lang siya. Hindi nila alam kung nasa pa si Zeta. As you can see, hindi pa nila napuputok yung phantom niya kahit isa. Grabe. Minamama ng DRX yung entry points dito. Oo. Yung round na nakuha ng T1, si Saya player, siya yung tumarabaho eh. Siya lang solo, di ba? Yung first 2 kills niya. Oo, yung first 2 kills niya dun lang sa may outside market. Dun sa may mid, dun sa labas ng hookah. Sarili niyang bait and switch. Oo. alam mo sabi niya sa player sarili niya, nice. Nice self. Oh, Nice. yun yung tunay na self-love eh. 4 kills. Minsan ganun ako pag nakakapatay, pag naglalaro tayo, nagka-nice ako eh, para ako yung nakapatay. Nice! Hinahayop ko yung sarili ko eh. Siyempre. Self-love. Kung yung ibang tinahype mo, sarili mo din dapat. Oo, di ba? Selfie. Yun na, ito yung moment na na-realize nga nung Raze na, ha? May tao na pala sa harap ko. Yun nga, At si Stacks yun. Sat sa ulo ng Daisy na ano. Tuwan-tuwa si RB, oh. Saya niya eh. May null command na rin siya dito. So, especially, may showstopper yung Raze. Pwede nilang ipop ng sabay. So, at least, makaka-cancel out. Pero labanan ng kalapate. Barehas Koreano eh. Ano ba ang kalapan? Ano ba? Wait lang, Bes, ha? Tuloy mo lang. Check Search ko lang. mo lang kung anong kalapate in Korean. Dove in Korean. Anyway, showstopper up online. Again, though, can be cancelled by that null command. And yung DRX nga dito, they're very careful into really taking care and to really making sure Alam ko na, Bes. nakawak nila yung control. Ano? Alam ko na, Bes, ito. Bidulgi. Wow! Grabe naman, naglaban na sila ng bidugi. Translate. Salamat nga pala, paring Google. All they need to do is wait. That is a mosh pit already. Magkoconnect pa sa kanila. Pero ata, muntik na. Aray! Pero, ang dami nilang pinapato nga na utilities ngayon. Pero nga, Zeta, through that smoke, that is Buzz taking him down. Kasi kitang-kita na siya. Buti sana kung natago pa rin sarili niya. Pero hindi. Wingman out to see if ever meron mo makikita. Pero mukhang meron din ata. And Carp with that bulldog, at least ubos na yung isa. Si Munchkin, wala ng bidulgi dito. Pero si Stacks meron pa 2.
Oh no, what a flick again from Saya player. Good reaction time means good kills. At yun na nga, makukuha niya. Another one bites the dust. At si Mako yun. Maghahanap pa siya ng isang pwedeng mapatay. Nasa loob ng smoke. Nakita niyo na si Buzz dito. Giving that info to the player. And now it's all up to RP na mamamatay din. Bumabawi, grabe yung bawi na ginagawa ng T1 din eh, no? Talagang hindi niya na binibigyan nga ng oras na makapag-react pa ng DRX. To the fact na wala namang sentinel ang DRX eh. Wala din naman sentinel ang T1. So ang ginagawa ng T1 dito, ina-abuse lang niya yung information na yon na wala silang flank detection. Not only that, but you have to give it to Saya player with those Yun nga yun. reflexes. Yung shots na yun talaga. Oo. Oh my God. Napaka-deadly para sa side ng DRX na lalaro sila dito. Again, di pa nila nagamit yung null command dahil nga hindi rin naman siguro nag-showstopper. May mga iconic na position pa naglalaro eh. Number 1 si Redgar, pero kasaya player. Pero showstopper, mamba out na sila! Ang bilis tumalon. Muntik na mong alamata sa bayan! Pero si Zeta nakapatay ng isa! Tsaka makakancel din siya ng knife eh. Makakancel siya ng null Munchkin! command! Naglaban sila dun sa bilong! Pwede pa nang buhayin si RB ngayon, pero buhay pa siya. Punin ito, 4v3. This is the reckoning already. Sabay TP. Saan pa sila pupunta? Carp, patalon-talon lang din talaga. Pero yung anong Carp, nakapit na sa isa. May pop-flash pa sila. Carp! Sige, nagmamodel yung DRX ngayon! And Carp again! What's up to the head? Oh my God! Grabe naman si Eprak! Valorant got talent! It is nagpakitang gilas bawat talent. Eh, next! Mako! Isa pa oh! Next! 1v3. Ha? Op, nakita na isa. Nakita niya na. Na-drop. Ay, na-stun pa! Sinampal sa muka. Oh no! Muntik na siya Mosh ng mosh pit! pit, Naka-ready din. So, sabi niya dito, sige na nga. Hindi ko na nga kukunin. Nakakainis naman itong mga to. Delikado yung mosh pit nga niya kasi yung kanang daliri ni Mako sa paa, nakatapak na doon eh. Nakatapak? Buti lang talaga, naurong niyan. Yung kanang daliri. Yung kanan lang eh, no? Yung kanan lang. Hindi kaliwa pala. Buti nag-clench siya ng toes. Nag-clench siya ng toes eh. Hindi tuloy tumama yung mosh pit. Naiwasan niya yung mosh pit. Good job. Sabi na muntik na. Almost. 3v1 though. And si Mako actually gumive up na siya sa kumuha ng spike. Sabi niya, sige na nga. Kahit na isipin mo, binigay na nila yung space. Dahil after ni Carp, sabi niya, okay. Grabe si tropang Carpe, no? Talaga inisa-isa na. Lahat ng sumilit, Off patay. angle eh. Oo. Mako. In short for mahal ko. Pinoy din kasi yan, guys. Man. Hindi nyo lang alam. Ayun, no? 1. Sabi kasi ng Riot, bakit ang haba naman ng IGN mo? Mahal ko. Mahal ko na nga lang. Yun. Yun ang storya nun. Barbero talaga eh, no? Pwede na talaga tayo gumawa ng Wattpad eh. Actually, gusto to talaga yun. Huwag kayo maniwala sa lore ng Valorant. Sa amin kayo maniwala. Lore ng damods dapat. May sarili yan. Saan pinanganak si Jeremy? Sa sino? Sa Kabi. Diba? Kabila. Orbital Strike ready for Zest at Munchkin ready for the Seekers. Ito yung mga ults na pwedeng gamitin ng both teams. Okay. From 3-1 na 3-3 na. Pero yung mga players nga ng DRX, all the time, may pera sila. Pero Sayo player, inside that smoke, pero nga na they need to reposition because of that orbital strike. Pero napakasakit nga kasi may mosh pit nga sa likod nila. Pero boss ka na po siya already. Napakasakit kasi meron pang key on 8 pa sa harapan niya. Pero Sayo player, with a pain shell, will collect on the boss. Pero this is gonna be the spike being planted by DRX right now. Sa dami ng utility doon, imposibleng walang mamamatay at si Buzz ngayon. 5v4 pa rin to. And the Viper Spit has been used here. In the hands nga, in the favor right now. Pero si T1, lumalaban pa rin as Ban shots down Zest. It's now easier for them. Si Stax na lang ang naiiwan dito. Isa lang ang kaya niyang ilabas na flash. Meron pang nasa flank. And that's gonna be the flash settling in. Carp defusing the spike already, especially with the Bangman. Wala nang pag-asa. Mahirap na mahirap yun kasi nga yung Viper Spit is nakaisayta nga walang nagawa ang DRX nung kailangan nilang mag-mamba out. And the players of DRX, Diyos ko po, baka mag-game 5 ba? Ayun na nga, time out it is para sa kanila. Flawless round kasi to. Spray down lang pala ni Carp yun, ng hula-hula lang. And buti na lang talaga may nakita siya. buti na lang natamaan din. Grabe si Carpe. Talagang yung mga shots talaga niya, tumatama. Buti na lang talaga, maganda rin ang gising niya ngayon. Nagpahinga siya eh. Tsaka si Foxy 9 no? Hindi pa, no? Wala pa nga eh. Hindi pa nila nilalabas si Foxy 9 Bangko! yan. Bangko. Bangko. Lalabas lang kasi nila yan sa malakas.
Oo, saksak. Multi-S. Oo. Akala. Oo. Ang kahinaan ng DRX yung may letter T sa team name. T1. Ayan. Yes. Close fight no? Tignan mo. Iba talaga. Kaya nga sabi nga, nung naglaban yung TS tsaka RRQ, Pinoy lang talaga ang tatalo sa Pinoy. Tama, di ba sila ba tumalo sa TS? Pinoy. Pinoy. Sila ex-Fero. Mukha naman Pinoy yung mga yan yung mga Indonesian. Pinoy na rin yan sila. Pinoy yun Sina EJ, di ba? Sila Eman. Congratulations nga pala kay Eman. Oo, may jowa na. Oo nga, after 2 years ng ligaw. Oo nga. Congrats, L. Eman. L, alam mo yung ibig sabihin yan? Ano yun? Tinala mo ba si Yay? Si? Yay. Oh, si Yay. Si L. Diablo. Diablo. Ayun na, tinulungan na kita. Nakita ko yung pikit mo Parang, alam mo yung pikit ni Vil, yung parang nagte-test ka, nag-e-exam ka, kailangan mo maalala yung answer sa number 3. Oo nga, alam mo ilang beses ko siya sinabi sa isip ko para tama Hindi yung lumalabas masabi ko. Oo nga, baka ma-GG ako ni Direk Kinabahan na naman. Ayoko na. Operator. Player. Maasim ka. Ang lalim! Flash. Ang lalim! Nasa point of no return ka na. Yun na nga. Point of no return yun talaga. Point of no return. If ever hindi ka nakapatay doon, GG ka. Ito na si Bantay. Si Bulldogi. Kailangan nilang to. Yun na lang to. Sige, strafe mo. Wala. Kailangan lang nila pang delay para makasunod yung ibang Delay players. lang. Pero meanwhile, here's a Viper versus Viper. Nagsasagutan lang yung dalawang lurk. Sige. May harbor din na nasa A side. Kaya naman niya makapag-smoke. Going B anyway. At ito na nga, ata, as the blind settles in, si Munchkin, low on HP na. Wallbang pa siya doon. Ito, Besa. Ito yung hirap Once na mawala na... Trasher mo yan. Patay yan. Oh, yeah! Monster on the loose! Ito yung mahirap ngayon sa T1 Once na maubos yung mga flashes nila, once na maubos yung mga utilities nila, wala na. Hanggang doon na lang yun. Totoo. Itong Roomba kailangan pang iwasan. Nakita pa nga si Bossing Carp. Oh, Prime Vandal. Pag-glitch pa Vandal. 2023 na. Move on na. May Araxis na, boss 3v5 to, bes. Trasher up online, yes. Pero wala info. Oh, hindi sila mag-OY Hindi nila ginamit, no? Interesting. Oh, yeah! Wala talaga. Pero, 2v5. Mamba out na. Di nila nilalabanan. Papakita ka ba dyan? Pero mukhang hindi na ata. Pero, yun na nga, Bes, I mean, for T1, I mean, yes. Sige. Pain Shell, bato natin to delay. Alright. Munchkin, ano ba yung meron ka? Flash, and yung si Bantay, okay, ilabas mo na. Ban, Cascade, then High Tide, okay, ilabas mo na. Si Seita, wall niya, once na maubos yun, papasok na sila. Yun lang yun, men. Inaantay lang nilang maubos. Sayang yung round do. Nasasayangan ako sa round na yun. Kung magano? Kaya nga ako na lang Kasi kung mapapansin mo pangalan, yung Sa idol. ano tawag dito? Nakalimutan ko to. Pera ng T1, nasa 5 to 6K. So, actually, I'm quite surprised hindi nila nilabanan yun, especially with the Thrasher. Binayaran. Okay, lumaban. Sorry. Nilibre niya yung iba. Nilibre na lang yung iba. Nagpa-drop. Paldo may 4-1 pa nga Ewan ko basta, for me, it was a wasted round. But they want to play it safe, you know? It's too close of a match, 4-4. Okay. Spike is drop already. Let's see if ever makakakuha na ba ng magandang entry ngayon yung mga players nga ng DRX, pero walang no choice ang T1 kung hindi i-force out niya yung Viper Spit dito sa B. But kay Saya player, off angle muna siya. Inaantay na kung meron pang dadaan dyan dun sa may Gedli na yun, but Zes KR sila muna magkita, pero maganda naman trade-off nila kasi andito si Saya player and si Ban. Saya player will catch one, pero eto na sila, double swing din ata ang gagawin nila, pero okay, mamba out na. Disiplina. Once na makapatay na isa, okay, out na tayo. 4v5 na di ba? Hit and run. We have the advantage already. Wala nang isang initiator nyo. Di, mamaya na lang ulit, kita-kits. Kita-kits after 15 seconds Oo, muli. ganun lang. 35 seconds. And mga kaibig, ito na ata pinakamabagal na round nila. Sabahin pa no? Ito na ang pagtatapo Oh, ng yeah! Pagels. And Thrasher has been used finally, but pause! Immediately shut down, natamaan pa! And that's T1! Kaya pala nag-save. Oo. Dito pala nila ibubuhos lahat. Hindi nakasagot yung DRX doon. Yun nga T1, sabay-sabay lang. Kasi si Bas lumilipad pa, di ba?
Biglang napatay nung isa. 5-4. Half armor. It is meta para sa side ng DRX. Talagang Dami nilang pera. pinush through na lang nila tong half armor talaga na to. Salamat nga pala sa Fnatic. Sa NRG actually nagsimula nun. Sa Energy. Pero natalo sila kaya walang naniwala. Tsaka sa Fnatic And then Fnatic yung umulit. Sila Soms. Yeah. Sila sa Energy. Energy pa sa Soms. Hindi ko alam actually. Hindi na ako nakasunod sa kanila. Ang dami naman nangyayari sa VCT page. Problemahin ko pa yun. Ang loud, hindi pa natatalo. Wala pa? Wala pa. Sheesh. Hindi ko alam kung tama kasi yung last time nagsabi ako, mali Mamaya silipin natin. Dito muna tayo mag-focus sa VPL. Loud ba? Ang daming teams talaga. Silipin mo. Trailblazer muna. Nagsagutan ang mga bantay ng dalawang teams. Pero patience to the back end of the site. Masakit para sa Viper dito ng T1. Kaya mapapaatras. Saya player though goes out, swings out. He gets one. Pero Buzz going in for that trade. At si Zeta, ito na yung kanyang inaantay. Sabi sa'yo kita They have to sustain dito itong ginagawa nga nila. Pero yung mga players nga ng DRX, see if ever makakabawi pa sila. But just right there waiting doon lang sa VCT. But Zeta, dire-diretso sila. Sama-sama sila all the way from elbow nga sa pop flash. Connecting on to Munchkin and together with Zeta as well. Pero yun nga lang, ito sila, 2v everyone ang gagawin nila. Zest and Mako, may line up na sila, pero wala na sila utilities ngayon. 1v utilities can be really hard for Mako. He is super low on HP. With the swing right, ang one tap lang ang kailangan na, pero may cascade, pero may cove pa, may wingman pa. Maganda yung defense capabilities dito ng T1, especially yung ganyang combination na may cove ka nga and kaya mong i-force out yung positioning ng DRX. Pag napatay mo yung nasa loob ng site, pag lahat to nag-long B, it's over. It's over and done with, kumbaga. At knowing din as well na yung wingman nga nila dito, again, the initiators, may isa manggagaling sa elbow, may isa manggagaling sa CT. Wingman from CT, and then a flash from elbow is difficult. Bulag ka, wala kang makita. Yun nga. And there's a reason kung bakit ito ang pinili nila na mapa. Pero alam mo saan ako excited? Sa Pearl. Kasi pina-originate niya ng DRX yung talagang Harbor. Ay, oo. Doon nila sinimulan yun no? Kaya sobrang excited na excited ako. Harbor tsaka Icebox. Shoutout nga pala sa creator ng Icebox, kung sino ka man. Pero 6-4, they have the showstopper. Kailangan nilang kumalma dito kasi wala silang idea kung nasan nga si Saya Player. Pero Saya Player popping off. Ever since back then, kitang-kita natin yan, nung simula pa lang ng VPL, ang init-init niyan yan. May showstopper din siya dito pwede gamitin. Again, ang daming pera ng T1 na dito, no? And for DRX, Mako opens up everything now for a site. Ban, alam niya na merong tao sa lamps. That's the snake bite. Saya Player sees Zest as well. Okay, yun ang go signal para sa mga players ng DRX na pamush nga sa A kasi at least alam nila na walang showstopper ngayon na pupunta sa kanila. Pero, mukhang B ata pa rin ang pupuntahan nila. Alam nila Harbor tsaka yung yung Gecko dito. Utility-wise, papaulanan sila pero Munchkin, never in 1 HP, makakatakas pa! Nakatakas si pa si Saya Munchkin Player, doon. napatay pa niya yung long. This is gonna be a domino effect for DRX unless... Ayan na nga, Saya Player with the showstopper. Let's see if ever makakisa pa. Buzz! Point of no return! Mamamatay ka na lang talaga. Angel pa. Pop flash. Ow. Goodbye. Saya Player utility lang. Grabe naman ang raise ng Korea. Yun ang decision nila. Mag-rotate. Nagparamdam sila. The thing is, I think Saya Player, nakita nga niya si Zest doon. So, really, for the side of T1, they just had to wait. They don't need to reposition. They don't need to go around the map again. Dahil nga, it was a B hit nonetheless. And dahil hindi successful yung take sa long B, na-stuck yung mga nasa hookah. Pati si Autumn, tuwan-tuwa eh. Kaya mo si Autumn? Sino? Yung coach ng T1. Talaga? Totoong Autumn pangalan niya? Kita ko. Basa ko yung Autumn. Mahalaga. Pinoy din yun eh. Autumn Maraulio. Reporter. Hello!
Kala mo ha, pero yung nga lang Carpe, pinipigil talaga, oh yeah! Pero wala pa pala kasi nga recording ang mangyayari ngayon. Mako, natamaan ata pero kailangan ng Chumacha. Orbital Strike! Umalis kayo dyan, pero may putas! Buhay pa si Carpe sa likod! Survivor. Yan ang tawag sa kanya. Survivor! I'm a believer. Okay. Op. At least nasa kanya yung spike. Debated, gine-debate niya. Pero sabi ni Carpe, para hindi ako gagalaw dito. Men, ang dami na nangyari. Tira may buhay ng T1. Wala pang bawas kahit piso. Nagtanong si Ses, any information samnida? Meron ba kayong bawas? Sabi niya, allows. Allows. Wala pare. Sorry. Tignan mo naman yung tatlo sa city. Nakaabang kung may tatawid. Nagsorry yung 4 na players kay Ses kasi hindi na nabawasan. That's gonna be it. As Scarp sees him away. Walang bawas kahit piso, men. Ang daming nangyari doon. Ang ganda ng defense ng T1 doon. Uy, half na, bes. Ay, half na pala. 8-4 ang score in favor of T1 so far. Pero napangiti sila kay Carp dito, men. Akala nila mapapatay na nila pero nakahanap pa siya ng butas. Grabe naman talaga. Ang liit nun, ha? Nung taskbo na yun. Siyempre, sabi nga nila, maliit na butas. Half time it is. Passing it on sa ating mga panelists. Ano sasabihin? Mabuti naman na pinasa ka agad ni Villian. And dito na tayo sa halftime, di ba? Ang lupit talaga ng pinapakita dito ng T1. And this is a big question mark kasi I thought na favor sa DRX tong map na to, Azuray. Yun nga eh. So, with that, ang laki ng impact ng isang specific player dito from T1. Si Carp. Alam mo bakit? Kasi siya eh, he can create things out of thin air. He's like a magician. A Magikarp, if you think about it. Yun pala. Sabi niya, guys, full disclosure lang, sinasabi niya sa akin na parang, pass mo sa akin. Okay. So talagang, yun pala yan. Pasensya na guys. Honey Glaze, ikaw na. Akala ko mahihirapan ako sa pag-analysis kasi gusto niyang ipasa na kaagad sa kanya. Pero yun nga, ang problema dito sa mga to, problema kanina kay Azuray is yung Magikarp. Pero ang problema kanina, pero ang maganda kasi kanina doon is, yun nga, yung utilization nga dito ng mga Pokemon na meron nga dito with Carp since he was able to utilize it well, pang-distract kumbaga, para makakuha siya dito ng isolated fights at nakukuha niya yung mga duels na yun. Kaya naman sobrang ganda ng mga holds niya dito. And when in fact, akala ko on a attacking side pa siya dito, magwawagi pa talaga. Alam mo naman yung Carps, bro. Carps? May pasok siya. Scoops. Ha? Scoops. Carps. Wala akong entry, sorry. Yun na nga yun. Pero siya talaga yung di ba? Yung parang naging star player dito. And it's about time, I would say. So, basa na natin sa ating mga casters. So, casters, Carps ba kayo? Carps, dude, pare, Chong, pwede na. Konyo. Sheesh! Live, si Azuray kasi maraming alam dyan. Wala. Ay, gusto ko nga palang i-greet si Warbirds ng happy birthday. Ay, happy B-Day sa'yo. Happy birthday. Birthday. Hindi, pinagdamutan pa ng totoo no? Happy birthday sa'yo, Warbirds. Happy birthday. Sa'yo ang... Kakanin. Kami ang... Kakain. Happy birthday, Warbirds. Oo nga. Yan, ganyan bumati ang Pinoy. Sana pero marami ka pang birthday. Tama. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Advance happy birthday sa'yo sa susunod mong birthday. Tama. Belated Next din year. sa dati. Kompleto, di ba? Nasang rason para magalit. Oh, man. For V5 it is. Aga natin mag-greet ng next birthday niya. Diba? Ayun na agad. Hop. Sino ba ang pinakamatindi? Ito, Bes, dito nahirapan ang TS nung defending ang DRX. Swap. Totoo. Lalo na nga dahil dun sa double control na meron tayo. At kung magagamit nila to, especially the timing correctly set upon T1, napakahirap nga. Ganun din naman yung ginawa ng T1 kanina eh. Pinahirapan din sila eh. Pareho lang sila, nagpapahirapan lang sila. Pero mukhang A na ata ang ipupush nila. May idea ba yung mga players sila ng DRX? Okay, wala. Pero kung napapansin mo talagang they're actually really backing away kasi baka mag-double satchel nga si Saya player dito. Pero mukhang hindi na ata mangyayari yun kasi nga, this is the entry already. Right click will connect on Tomeko. Pero yun nga, there is a deny onto that wingman. Ban and Carpe will catch 2. Muna ito ang 3v2. Hindi pa nila pabalik yung spike. 15 seconds in mga kaibigan. Mukhang wala na
na ata silang oras pero marami pa talaga. 10 seconds, okay. Wow. Ban na the spike already kasama ng iba. Pero Wingman nakuha na niya. Yun na kayong push nila. 2v2! Ban! Oh my God, Bes! 2v5 to! 2v5! Wow! Carp, the fact na kinuha niya pa yung orb habang nagpa-plant yung spike, ang tapang! Una sa lahat, yun na yun. At the same time, ginamit kasi nila yung wingman. Again, it was a pistol round and using that wingman made them or had that advantage papunta sa kanila na at least, 3 tayong lalaban. Ang dami, men. Kasi yung isa nagpa-plant eh. So at least wala ka ng problema doon. Kaya nakapag-react yung DRX pero nasalo lahat ni Carp. Okay, T1, mukhang magiging game 5 ata tayo. Bes, mukhang hindi ata ako bibili ng damit today. Oo, baka Bukas hindi na talaga lang. meant to be. Hindi naman magdadamit lang. Ayaw magpabili. Hindi na kami. Ayaw kami Magpabili, bigyan ng ha? oras eh. Ah. Ay, buy round for T1. Wow. Yung sabi nila. Wow. Isang game pa, magiging Korean na talaga ako. Sige. Boss. Swing out. Zesker naman. Next model. Next model. Ayan na sila. Romampa. Oy! Kinlasik lang with a wallbang. Sam nila. RB! Wow! Nakapulot pa si Kuya mo Army ng Sherry doon. Pero wala rin. Hindi nga pumutok eh. Kahit na isang... Wala. Wala eh. It is what it 410. is. Wala eh. Nandun talaga yung advantage Okay. for the side of T1. Andun yung buy round nila. Again, Half armor lang ang nasa isip nila. Wah! Uy, baka naman yan. sarap. May merienda pang kasama. Saging ata yan. Sarap. Sarap, Sabi niya, boss. wapsi. Ganito pa rin tsura ko pag kumakain. Time out! Time out muna sila. Ay, Sige nako. lang. Much needed timeout from DRX. I think second timeout nila to. So this is the last. This is the last probably. time out already, yes. Yeah, 30 seconds timeout it is for DRX. Medyo one-sided yung series. I mean yung match na nakikita natin dito. It seemed to us, dun sa first 2 games na nakita natin, na DRX and T1 are those teams na malakas nga on the attack. Pero in a map like Bind, so far, T1 has been dominating it. Very crucial, lalo na it's a make or break situation for the side of T1. Make or break situation indeed. But sa players nga ng T1 ngayon, nasa sa kanila ang solusyon kung paano masusolusyonan nga itong pagkapanalo nila for us to see a game number 5 here in Pearl. Kaya pala bes no? Kaya pala game 5 to, para tayo nag-cast ng 2 series. Mismo. Just a normal day in the office. Yeah. Yeah. Just a normal day in the office, guys. Nakita yung 2 kalapati. Ano pangalan ulit? Kalimutan ko na nga agad eh. Grabe naman yung smoke agad. Dun sa napakalalim na part. Diyos ko, muntik na yun Sayang Sa player, spawn. super low on HP, stacks as well. Nagkita silang 2 actually. Sabi nila, pampakaba yung smoke natin pero dinisrespect ng T1 yun. So, this is the second smoke from the Brimstone. Dizzy out para sa kanila. This is the entry bound to happen. Munchkin goes down in the hands of Buzz, but another one bites the dust! What? Nakabuhay! Okay, kala ko mabubuhay pa siya. Pero yun nga, snake bite na sa kawalan. Wait. Bahala na. Nakita na sila dito lang sa may hookah. 3v1 mga kaibigan. That is sight ha! Diyos ko, What a if spray ever down. nabuhay pa si Baston, men, iaalay ko rin yung buhay ko sa kanya. Wow. The 4K pa siya. yung round na yun, spray down lang ang puhunan niya. Hindi siya nagpanic. Hindi talaga siya nagpanic. He shuts down the Dizzy, first of all. Kahit may mosh pit, alam niya may time siya. Calculated. And Actually, may satchel pa siya eh. So, pumutok sa kanya yung isang yung isang blob ng ng mosh pit eh. Pero hanggang dun lang yun kasi at least anyway, kahit siya. pumatay siya doon, men, 4 yung napatay niya. Worth talaga. Worth na worth. Paldo siya doon. Ano okay siya malala? Oo. Kasi Buzz, 4 letters yun eh. 4 yung napatay niya. Kaya pala. Mats lang, boss. Ito na si Bantay. Ano bang dog na from Korea? Kasi Shiba Inu, di ba? Japanese.
Ay, hindi ko alam eh. Bulldoggy lang alam ko Bulldoggy. Bulldoggy na halin nila eh. Kaya isa pag naka-bulldog sila, alam mo na. Mako, Seita, wala silang ka-idea. Andun na sila, kita yung ulo! Mako, nakapatay, reckoning already. Will connect onto these players. RB, mamba out sila. Pero at least, pop flash! Will connect onto everyone! Pero yun na nga, yung tamang flick lang pinapakita nila. Will get onto V3. Zeskar, dire-diretso lang. Detri, shorty nila. Pero hindi tama ang Zeskar. Anak kasi nakabankard yan. Munchkin being flashed. The stacks with the flip. Sorry. With a swing, take one down. Carpe, the only man remaining. Spike is planted, pwede siya mag-oh yeah. Thrasher. I don't think Huh? Oh yeah! Oh yeah! Nastan yung dalawa! Oo, okay. Okay, Sol. Okay. Wala, di siya. Ang ganda ng Molly. Wala, natalo siya sa Molly. Thrasher versus Molly it is. Yeah. Nung Thrasher, nakastan siya ng dalawa, yes. Pero but di siya follow-up. makasunod. Di siya makasunod at all. Parang trailblazer lang na... Parang trailblazer lang na iniwan mo doon pero hindi mo tinalon. Parang ginawa ni Idol. Naalala mo ba? Ang ginawa ni Idol. Natutulala na ako eh. Ang ginawa ni Idol. Napa-time out ang T1. Alam mo, to be honest, the takes coming in from T1, especially yung mosh pit nila, ang laki kasi ng sakop talaga ng mosh pit eh. So it can really create space for the rest of the team of T1. Not only that, but actually force out DRX here. Sa mga kabi, sa... Yun na, trailblazer. Oo nga. Na-smoke. Na-smoke kaya hindi lumabas. Ni-respect lang. Tama. 6-10. Idol yun. Sayang yung round na yun. Lakas ng T1. Na-molly lang. Sa molly lang siya natalo talaga. Ano mo sabi ni Brimstone? Ano? Molly. Tama naman. Totoo. Totoo. No cap. Facts lang tayo, man. Sabi ni Wingman. Ay, sabi ni Gecko. Oh, yeah! Mons on loose! Pero wala eh. Kung tatlo na stun niya doon, feeling ko mamamain niya yung smoke. Yung molly. Wala siyang pakialam Wala siyang pakialam sa molly doon. Bigla mo makikita yung camera niya, nagzo-zoom sa kanya, biglang ngumiti. Uy! Kumbaga yung game, hindi ipapakita yung game, yung mukha niya, yung ipapakita. Tapos Proud moment here. Sasabihin ng Korean casters, Ganun lang. Shoutouts nga pala sa VALORANT Japan, meron silang 20k viewers. Grabe, no? No Japanese team, by the way. Oo nga eh, Hindi, sa Showmatch kasi nandun din yung mga players nila. Tapos tumambay na sila. Tapos tumambay na sila. Ang dami. Daming tambay. Oo, baka sino tumambay dito sa Filipino broadcast? Baka gusto nyo tumambay dito sa Pinoy broadcast natin. RB. Minasa links lang. Pero at least si SKR naman na makakaisa pero super low on HP na siya. Stacks pare, pahil! Yan ang sinisigaw niya. Stacks ka na po siya already! Ay, naku po! Walang takas. Walang takas, men! Mapatipik ka. Abot yung showstopper dun eh. But Corp! With a double kill on the Sheriff! What? Shutting down the two players here of DRX! Men, ang ganda ng smoke. May kita pa, may cove pa, pero wala silang idea kung nasa ba yung mga ibang players dito ngayon ng T1. Pero okay, pare, out tayo. Huwag na tayo lumaban dyan kasi at least na-pop yung vibe. Pati boses mo, na-pop this! Na-pop. Yung Viper spit nila. Yeah. Yeah. Gusto ko lang narinig yun. Yeah. Hindi yan. Yung piyok mo. Minsan lang yun, Minsan lang yun. Minsan lang. Sa ingay nito ni Phil. Yung pumipiyok yan. Oo, sa lahat na sinigaw ko. Binata na talaga. Yeah. 3v2 it is. And I think so far for DRX, it's gonna be a save instead. Alam Save nila na na lang pop yan. yung Viper Spit. Pero grabe si Carpe, no? Lakas! Lakas, oh! Nahilo ko eh. TP out. Oy, Sheriff. Alay. Ano bang game yun dati? Yung ano? binigay sa TP yung mga baril? Para magkabaril yung kalaban? Para makalaban sila? Tayo yung nagkaston. Tayo nagkaston eh. Basta pagka... Ganon, tayo yun. Muntik na ako may masabi. Si Saya player talaga. You know? Tinuldukan eh. What a shot. Ginripuhan yung dalawa. Kalma lang. Kalma. Kalma lilong. Yun ang puhunan talaga dito ni Corp. Lalo na kung naka-sheriff ka, yun talaga yung need mo anyway. Wild Wild West.
Si Zest may orbital strike. Si Stax may seekers. Yung Pechay na may mga... Ganun din sa kabila. Yun nga. Showstopper though. Pwede nilang gamitin para makapag-entry. Especially kung magamit nila yung seekers, mahanap nila. Info. Tahimik lang sila. Best marunong ka bang mag-jump na walang tunog? Oo. Yan. Kailangan yung... Ito Control tuturuan ko jump. kayo guys. Oo. Pwede yung control, crouch, tapos talong kayo. In the middle of your jump, Bitawan release nyo. niyo yung control. Tatalong kayo ng walang tunog. So ngayon, gawin nyo na, tapos sabihin nyo sa mga kaibigan sa mga nyo tropa nyo. para may elib sila. Oh my God, Zeta! Sinigasaan. Nagkita sila sa loob ng smoke at mukhang nakangiti. Paglabas, si Zeta. Seekers out! Naglabasan na kayong Pechay mga kaibigan. Ito na rin talaga. Sino ba sila makikita kayo? Pero orbital strike! Mabaut na siya! Diyos ko! Nastak ka doon! Step bro! 3v3 onto this game. Munchkin will catch one. Pero 35 seconds in, nasa yung spike. Nasa A! Alam mo na nasa backside. Wala siya makita. RP, pinaliguan ka! Pero he still managed to pick up one kill here bago siya mamatay. But this gives space for the side of T1 siya yung to plant the sasilip? spike. Pero Zeta, mukhang gusto niya Ang galing talaga. mo na lang. May bumbot Hala ka, pa. may bumbot. Ayun lang. Ayun lang. Spray down, spray down. Aray, Diyos ang ko, 1 sakit! HP, 1 HP. Oh no, DRX actually, lamang dito yung Oo. T1. What? Zeta. Gapang talaga, Gapang gapang lang. malala. Munchkin. Oh! Okay, Zeta. Oh my God! Let's see if ever makakuha pa ba. That is a smoke already. Pero si Satan, naka-phantom siya! Best naka-phantom siya! Wow! Hindi na alam! Hindi alam ni Buzz! Ayun na nga! Out freaking play, Diyos ko! Buti na lang naka-phantom siya! Hindi nakita nung nag-up ng wall si Zeta. Hindi nakita na doon pala siya. Buti na patay niya yung nagde-diffuse. Oo! Kasi low na yung isa. At yan yung dahilan kung bakit kayo nagpa-phantom, kids. Clutch! Match point para sa T1. Paalam, UP Town. Hindi na ata tayo magkikita ngayong gabi. What? Grabe mga ang play dito si Zeta. Pati siya natuwa eh. It's now a match point for T1. And with... wow, pumiyak din ako. Mainit ang laban, guys. Grabe! Grabe yung ano ko, yung heart rate ko, 102 BPM. Talaga? Oo. Ang taas. Taas ba yan? Hindi. Sakto lang. Hindi naman pala eh. Sakto lang. Kinabahan ako bigla. At least makikita mo kayo na high blood ka sa mga laban natin. HB. Naka-phantom sa amin. Yun yung dahilan kung bakit, ano. Pero yun guys sa VALORANT sa settings, merong option na pwede mong i-off ang bullet trails. I-on nyo na. Huwag niyong kalimutan Pero Satchel in play. Coming in from Saya player here. Kanina nagkamali na siya ng Satchel play pero naligtas talaga nung ibang mga players at team members. But this is Munchkin getting 2 kills already. This gonna be over para sa T1 side. Over na ata siguro nga. Talagang game 5 talaga na sa lower bracket finals. Mga kaibigan, Sass will get the 2K already. Pero buti kita 2v1. Bus na lang mag-isa. Is this gonna be a clutch? Is this gonna be a 2K na makukuha nga niya? Meron pang pain shell pero Zeta ang ganda ng posisyon niya. Alam ba niya? Mukhang hindi ata. So ito na yung magandang timing dito kay Buzz para makasilip kung makakayaan ba nila. Ang problema niya, Bes, wala na siyang oras. Yun nga kailangan niyang mamain pero mukhang Carp was more than prepared to assume that he was gonna be there. T1 takes it to game number 5. 5 games si Kuya Phil hindi aalis. Dito lang siya, magkakast lang siya. And syempre, dito sa pinakita nila, magpo-perlas ng silanganan pa nga tayo ngayon. Pearl it is. Mainit na mainit. Sobrang ganda na pinakita nga ng T1. And really thought this is gonna be a DRX map. Pero kahit na gano'n na nangyari, this is the map that has been picked nga by T1. So of course, if ever gonna pick a map, syempre kailangan talaga may advantage ka dyan. At literal na basang-basa. Si Saya player, nagwala. Ay, so sorry. Ay, live pa pala. Sorry. Guys, yun, Sophisticated. that was just map number 4. That was just map number 4 na nakita at natunghayan nga natin dito. Study it over, sabi nga nila, until it's over sa best of 5 series na to. But let's jump in sa highlights nga ng ating match. Dahil mainit talaga ang daladala nila Si Saya dito. player, men, nagwawala talaga. Nagkamali na nga siya Satchel, tapos Showstopper, walang napatay Siya Siya yung natunaw sa orbital Sumabit siya, men.
Wala. Oh, this game, especially, alam natin na dun sa previous 2 games na nakita natin dito, Vil, na they are strong on the attacker side. Parehas sila DRX and T1 as well. And seeing the score turn into an 8-4 kanina nung nasa attacker yung DRX, parang medyo nakakaramdam ka na Yeah, nagkaroon nga talaga ang mangyayari. Ito the fact na sila yung nanalo doon sa pistol nga, di ba? Doon sa 2v5 base. Oh my God, yes. 2v5 yun. Yes, deserve nila tong win na to. Paano ka matatalo sa isang 2v5? At yun nga sinasabi natin, no? Walang idea ang DRX kung nasa pa yung Zeta kasi nga naka-phantom siya. Pre-fire lang ang pwede nang gawin. Ipaping naman, paping nung spike. Yun lang yung kailangan mong gawin. Pero yeah, this has been your 4 games sa sobrang init. Pero wala nang intro-intro pa. Pupunta tayo sa per last ng silanganan para malaman natin kung sino ba ang makakatapat ng Paper Rex sa Grand Finals. Grand Finals na pala tayo, which is bukas. Diba? So, bukas din yun. Magkikita-kita na naman tayo dito everyday, all day. Everyday, diba? Grabe, no? Ito guys, sa pang-apat na days na namin ni Taylor ngayon na nagkakas nga araw-araw, and bukas yung pang-5. And right after that, ladies and gentlemen, kailangan muna natin pumunta sa isang very short break para kami ngayon makapag-cloudburst na. Kami nga pala ang The Mods. Kita-kits mamaya. Let's go. I want it all. Run it. Run it. Yeah. Run it. Run it. Run it. Yeah. I want it all. Run it. Yeah. Run it. Run it. Yeah. Run it. Run it. Yeah. Hey. I want it all. Run it. Yeah. Run it. Ooh. Run it. Yeah. Run it. I want it all. Run it. Yeah. Run it. Run it. Yeah. Run it. Run it, ayy. I want it all. Low key, with the bag and the gold, put it all on me. Shawty want my time, but the time frame only from 9 to 3. Oh, yeah, I said that right. I'm the king, I'm the god that'll go OT, so I don't tell no lies. I deserve everything, all they took from me, but the flow intoxicated. Most of y'all cartoons animated. I need all of my split like a segregation. Irrigation from the way created, I'm a living saying. Relocated, flights and chases while I'm out of state. You know I catch a check, so you should see the statement. I'm the bank, but I'ma need the payment, so I want it all. Run it, run it, yeah. Run it, run it, run it, yeah. I want it all. Run it,
yeah, run it, yeah, run it, yeah, ay. I want it all, run it, yeah, run it, ooh, run it, yeah, run it, ooh. I want it all, run it, ooh, yeah, run it, yeah, run it, ay. I want it all. Send me the play. I want the smoke, hit the track like a train. I just want all of it, not just a part of it. I got no time for beginners and starter kits. I don't do drama, got no time for arguments. Either you taking away a deposit, and either you leading by reading or following. Get back in line when I'm ready, I'll call you. And at some point, yeah, all this work gon' pay off. I gotta get to this money, and that's for the family. I get on this off. Some of y'all just think I'm a new fella. So get up on this new level. They'll never give me two. Selling them a cool, she like the cool sweater. I want it all, run it, yeah, run it, yeah. I want it all, run it, yeah, run it, yeah, run it, yeah. Ay. I want it all, run it, yeah, run it, ooh, run it, yeah, run it, ooh. I want it all, run it, ooh, yeah, run it, yeah, run it, ay. I want it all, run it. We are going to a map 5, ladies and gentlemen. Nagbabalik kayo dito sa ating panel para sa PH broadcast ng VCT Pacific. And grabe, akala ko ito na para sa DRX kasi alam naman natin na napakagaling ng DRX sa bind, Honey Glaze. Wala, hindi pumayag ang DRX dito dahil nagkaroon nga ng magic carp with T1 and the rest of the team pa dito or the rest of the players pa dito nila sa Aya player dahil na-amplify nila kung paano nila gagamitin dito yung mga
mga Pokemon na available nga kay Carp dahil again, with all of those plant na available para kay Wingman na gawin, nasa ibang atensyon naman dito ang T1. Alam nila kaagad kung paano nila i-disregard yung mga factors on the defense ng DRX. A couple of things that's been happening dito sa entire stage. I think the first one to also note din is parang every single game na nilaro ng T1, just looking at it lang parang may individual player na nagsa-stand out, di ba? Nung Ascent map, it was Saya player, and then nagkaroon tayo ng point where Zeta was popping off. We had a point where Munchkin was popping up nung sa Haven map. And now, nung game number 4, si Carpe naman umabot dun sa point na siya naman yung nagpakitang gilas. And again, this is the first time na nagkaroon tayo ng, I guess I just call it na lang, fatigue for the team. Kasi diba, all of the games that we have up until Bind was 11-13 or 13-11. Tignan mo, DRX now can't really find an answer on a map that supposedly, mukhang okay naman yung performance dapat nila. Yun na nga surprised talaga ako with how prepared T1 were on the defending side. Kasi considering na medyo nahirapan kasi sila sa defense on the previous maps, di ba? And DRX, alam din natin na napakalakas nila sa bind on both sides, di ba? So I actually thought that there would be more momentum on the side of DRX on the first half. Pero mukhang tuloy-tuloy talaga yung momentum ng T1. Oo, doon pa lang sa mga walls. Akala ko pa naman din dito, honestly, na mahirapan or madadalian sila pumasok dito with the walls. Speaking of the Harbor, and then there's also the Viper, di ba? Pero hindi ang naging reliance pa dito ng DRX is, or rather ng T1, is yung walls nga na yun ay nakakapag-amplify pa ng pushing capabilities dito for the retake kasi ng T1. Ilang beses ba sila nakapag-retake? Ibang beses ba sila nakapagbigay or nakapag-exhaust ng time dito for DRX to try and plant in the spike? Halos ilang beses din or nakalahati nila yung buong half na sila mismo yung kumukuha ng momentum. That's actually the tricky part para sa DRX dito, diba? Kasi my main point of focus sana nung nakita natin yung composition dito ng DRX when we started with Bind was ang dami nilang chance for the post plant. Pero I think aside dun sa contingency na ginawa nila with the harbor setup and everything para mas madali retake nila is never atin tayo nakapunta sa point na hindi na punish ang DRX sa pagplant nila. Even though sabi ko ayaw mo ko nakakuha ng DRX yung site parang na-misplace ko na nakakuha ang T1 ng singular kills which make it difficult for DRX to place themselves on post plants and such. Tapos biglang because that kept happening over and over again when DRX were on the attacking side, hindi sila makapag-roll ng ball and it kind of shows dun sa stats na ayatan din dito. Lahat ng, or parang, ano ba siya pa? Like 50% of the first couple of rounds ng first half is all defuses then from the side ng T1. Which I actually wonder if they went with yung Viper Harbor, mas mataas ba yung chances nila to be able to hold that side because dyan talaga sila nahirapan but I'm not sure kung ano ba yung gusto talaga ng DRX ipalabas dito because it doesn't seem like T1 gave them even the chance to set up for what they had planned. So I feel like kasi parang naging sana magiging talking point ko dito is like parang ayoko ng harbor sa bind but more than anything else I think it was just more of like yung approach ng T1 dun sa paano yung pag-attack dito ng DRX and because of that again hindi makapag-translate or hindi makapag-convert ang DRX into a favorable situation. I think more than anything else nakikita mo ang daming flanks na ginagawa dito ng T1 na DRX would just get bamboozled and that's because of like amazing holds din from the members ng T1 that were already active on the site. Ang maganda pa rin dito din kasi is with that Viper, pwede mo na kaagad dito maging passive yung wall Pwede mo na mapaikot kaagad dito si Viper kung ano pa yung pwede niyang lunggay. And kanina nga nagugulat ako, nandun na pala siya sa hall. To the fact na meron palang attention dito all the way from bats na yun pala yung pwede mangyari, diba? Kapag may dalawang controller ka, katulad na lang dito ng mga walls nga ni Harbor at ni Viper, ang laking bagay na ibang klase din yung mabibigay mong attention from every site na available dito sa mga maps. Yung rotations. Sorry. Diba? I just wanted to add one thing din pala. Kasi, again, just as a quick frame of reference lang, I was kind of hoping that maybe this was like a adaptation of like what Fnatic was doing on their Bind map. I was looking at the only difference in composition was Fnatic actually uses the Cypher over DRX that actually utilizes yung kanilang KO. I think what DRX was kind of hoping for was KO was supposed to deny a lot of the utilities na meron dito ang T1. Pero that's the beauty about having, Viper at Harbor as your controllers is you can play so far back, hindi sila matatamaan nung
activation utility ni Viper with the KO with that KO blade. So I think because of that, then RB's ability to influence yung bind map was actually very low, and it kind of goes din sa kanyang stats. 8, 16, and 4 means na he's been trying to get that entry frag, he's been trying to utilize his capabilities as that KO player, pero he was completely shot by T1. And that's a very good point kasi, di ba, we were wondering about the KO pick. We were wondering about the KO pick kasi usually, di ba, we'd usually see a Sky, di ba, here on Vine. Pero yung KO was a bit of a question mark. Mukhang that strategy still needs a little bit of work on the side of DRX. Pero ngayon, napupunta tayo sa Pearl. I am surely Honey Glaze, di ba? Surely. Yung DRX so far, I believe, has a 100% win rate dito sa Pacific League on Pearl. They have won every single match that they've had so far. So, baka naman, di ba? Question mark! Question mark pa rin eh. Dahil question mark pa rin. Oh my God, all the first few maps, first 3 maps dito na nilaro ng dalawang teams na ito, it's been a tug of war, sweaty game, na hindi mo malaman kung kanino ba dito mag-stretch out at kanino papabor yung stretch na yun. Dahil we're talking about endurance here. Nakaka-4 na games na sila dito sa series na ito. At meron pang isang last map na doon pa natin malalaman ano at paano ba ito mangyayari for both of our teams. Dahil hindi mo rin masabi, baka T1 nga talaga yung marangkada dito going against Paper Rex. Malalaman nga natin ngayon, di ba? Kasi sabi mo din, Honey Glaze, di ba, yung parang 3-2, pero in favor of DRX, di ba? Mukhang ikaw lang mong tatama sa score. At least mentally speaking, this is paano ba sabihin to? This is a breath of fresh air for both of our teams. Kasi to be specific, I've seen countless of best of 5s na. Whenever the game ends, the series ends, kakusapin mo yung player in their interview, they always say, pag umabot tayo sa Game 5, kalma na yan. It's a complete reset of the series. Wala nang iisipin. Just focus on the game itself. Back to zero na. Sa Game 4, ano mo yan, nandiyan na yung pressure na DRX. Kailangan nila mag-perform kasi 3-1, amazing scoreline sana. Pero now, it's just back to zero. Reset na agad sila. We'll see how this goes. Maybe, again, DRX, try not to spiral ulit kasi that's where they usually go, diba? Pag sa mga playoffs na they get into their heads, and it's one of the factors kung bakit nga hindi maka-dominate masyado ang DRX in the international scene. Hopefully, that doesn't happen dito if you're a DRX fan, but just putting it out there lang. I think surely they have worked through those problems so far, diba? Pero I'm actually surprised that dito, mukhang si Zest talaga throughout this whole series, I would think that they would want Foxy 9 here on Pearl, diba? I would think so, pero it looks like they really want to push this with Zest. And it looks like we're seeing that double controller setup na naman dito on the side of T1. Sabi ng T1 na pakopya ng homework, DRX. Dati pa naman kapag nagpa-pearl sila dito, diba? Usually si Foxy na yun, nakikita natin on that jet. He is really comfortable with that. Tapos si Boss naman dito on that Killjoy na para maging final boss na nga dito around Pearl. He can rotate around the map and he can go in with the flanks. Pero this time, feeling ko medyo alanganin kasi namimiss ko yung Foxy 9 jet dito in Pearl eh. In any case, at least in terms of the agent selection, it's more of a complete comp na hindi magsisweat ang DRX na ano nangyari sa likuran natin, di ba? Maybe that's also an issue kasi hindi sila makapag-rotate around because they're not really sure kung mapaflank sila ng T1, you know, from that last game because they didn't have a proper sentinel. At least dito with KJ, that is not to be an issue na makacautious sila about. Yeah. Magiging cautious. Magiging cautious nga. Pero I think that with regards to rotations, di ba, T1, very, very active dito. So makikita nga natin if they will close this out on Pearl, home ground ng DRX dito. Vil, ano, kamusta? Maabot ka ba? Abot ka ba? Hindi. Hindi na eh. Wala na eh. Wala, dito na tayo. Kailangan natin tanggapin na bukas na lang tayo bago mag-start. Ano pa naman tong jacket ko? Ayaw sumunod? Laging tabingi. Pero yun nga, makikita natin ngayon ang DRX and T1 maglalaban dito sa Pearl habang kalaban nila ang sarili nila kasi mirror matchup sila. Last game na, bes. Last game. Oo. Umuulan na, bumabagyo na sa labas. Baka naman makaramdam sila. Actually, dapat yung yung usapan nila, 1 games. 1 games eh. Akala nila 1 game lang. Sa best of 5, kompleto lahat. Diba? Lahat ng mapa sa Valorant nalaro na. Maganda yung laban eh. May breeze pa. Wala pa nga yung mga natanggal na mapa eh. Diba? Diba? Wala pa yung icebox. Lagay nyo, nahiya pa kayo. Pati yung didas. Kompleto na eh. Sagad muna. But anyway, we are here on game number 5. At
nakita nga natin mirror matchup na naman sila. Kumbaga, yung meta natin na double control, finally showing up again, obviously from the side of DRX, and not only that, for T1 as well. Mirror matchup nga na nakita natin ngayon. Si Harbor, si Viper, si Killjoy, si Jet, at saka si Sky. Ayan, sila ang maglalaban-laban dito sa ating game na to para malaman natin kung sino pa talaga ang number 1 sa imong tanan. So, yung mga players nga dito ng Korea, di ba? I mean, like what you've said, lagi na sila nakikita, lagi na sila naglalaban, parang VCT Korea lang to, bes. Pero pagdating naman dito sa VPL, it's just isang team lang ang makakapunta sa Grand Finals. And si Foxy 9, hindi pa rin nila nalalabas. Hindi talaga nila pinaglaro, no? Pagod na silang mag-VALORANT. Day off daw. Mena, ang one game sa ganitong klaseng competitive na setup, may nakakapagod to. Sobrang nakaka-drain ng utak to. Totoo. Lalo na LAN event, big event. Alam mo yun? So, lamig. Totoo, lamig na. Umulan kasi sa labas eh. Wendell, Kaya okay biglang lang yan. lumamig eh. Hoy! Ito lang. Huwag mong, okay lang yan. Okay na, tinaas na niya. Ito lang, upo lang. Manual yung aircon nyo eh. Pag isa yung aircon nyo dito, si Taylor may kasalanan. Wow, dinamay pa ako. Pero ito, cascade muna sa harap para makatawid. Yung iba, ay, ang dami ng binago dito sa mapa na to, by the way. Next patch pa makikita. Dyan yung gilid niyan. Meron na magkakaroon na rin ng extra pang gilid. Makakatago ka sa halls. Kulat ako sa ginawa ko. Buti na lang hindi tayo on cam. So, 4v4 onto this game. Ito na paulit-ulit na din talaga ng Harbor, okay, High Tide. Tapos Viper, okay, Wall ka. Pagkatapos, tapos nun, Cove, tapos Plant. 5 na lang yung bullets dito ni Ban. Pinapaulanan kasi nila ng bala eh. Kasi nga ang daming smoke. Pero ito 2v2 situation. Low on HP yung dalawa. Pero ito yung maganda, bes. Alam ng T1 kung paano counterin to. Hindi nila binibigyan ng space ang DRX. Rinig na rinig sila. Uy! I don't Panis. think that was the best decision dahil rinig na rinig sila dun. Akala nila nag-rotate bes eh. So, ito lang, kailangan mo lang talaga is mag-antay. Di ba? If ever hindi, retake na lang kayo. Hindi, gusto ko nga kasi nilang gusto na nilang mag-rotate kasi akala nila nag-rotate na rin yung dalawang members. Alam mo ba yung ginawa? Talagang literal na hindi nila binibigyan ng space. Tignan mo, pinupush na rin nila. Parang naisip din ng DRX, alam mo, feeling ko, magpupush na naman to. Pipilitin talaga nila. Masim! Ayun, nahuli yung dalawang tumatakbo. Low pa naman sila. Bago na yung mukha ni Harbor dito. Oo nga, no? Naka-smirk. Yung kay Fade, bago na rin eh. Oo, napalitan na rin eh. HD na ba yung kay Gecko? Parang hindi po din. Pero nagbago rin yung font. Akala mo yung match found, parang ang lawak-lawak na. Seryoso ba? Oo. Weird na, tignan. Di mo binuksan, no? Binuksan ko lang actually para tignan. Talaga? Yung spray wheel. Yung spray wheel lang din. Wala kasi kaming time. Meron akong Omen na gumaganon. Talaga? Oo, yung gumaganon na Omen. Hindi nyo alam, no? Hindi nakita. Pero alam nyo yung ginagawa ni Omen doon. Tsaka meron akong penguin yung nakanganga. Meron din ako nun. Oo. Iba naman yun. Ay! Ito na naman. Cascade na naman muli. Alam na nila. Memorize na nila yan. Ulit-ulit. Pagkatapos ito, High Tide. Tinapos na kasi Bantay. Ayan na, okay. Pagkatapos niyan, pwede mag-cove, pwedeng hindi, pero wala naman tao dyan. Yun nga yung cove, tapos mag-plant sila. Pero papasukin nila kasi alam naman na rin yung T1 walang pera. Mamba out na sila, post-plant na to, okay na to, mag-aantay sila dito sa may hall. Nag-stock pa naman sila sa A. Kala nila mag-A eh. Yun nga lang, it's a B instead. Ang hirap, bes. Si Munchkin, may lineup. Si Ban, may lineup. Oo nga. May flash sila, may bulldoggy sila. Ay, nako. Yung spike din, tumatakbo na yung oras. Wow. Buzz, the initial pick-off here, yung mga nasa bilong, di pa nga kailangan magtrabaho eh. Kasi nga, kailangan nila munang patayin si Buzz. Pumulot pa. Libre siya. Free. Tikas ng mukha, di ba? Okay, Carp. Let's see if ever makakapitas pa siya. Pero yun nga, mukhang pinigilan ata niya. Papapatay sila sa spike. The second High Tide already. Hindi sila magpapakita nga. Magpapakamatay na sila sa spike. Thumbs down, sabi nila. Walang pera eh. Sabay-sabay sila. Wala na. Sad. Kung ganito ng DRX kanina, saan nakalis pa ako? 2-0 pa lang, bes. Oo, may nasunod ako. Huwag ka pa kampante. Kung 8:30, matatapos sila. Wala lagi. Kasi 10 o'clock magsasara yung UPTC. Wala na.
Meron kang 5 minutes para maghanap ng damit. Laki na ng UBTC. Papasok ka pa lang ng guard, ubus na oras mo. Papasok ka pa lang. Sir, sarado na po. Sir, sarado na. No, Ano oras bukas? Alas 4, boss. Sarado. Thumbs down, thumbs down. Bibili lang kasi ako ng t-shirt yung pula. Tama naman. Saya player. Alam talaga nila paano counterin, kaso nga lang wala silang matre-trade off. Saya player, mag-raise ka na lang. Nalungkot siya eh. Sad From face. saya to lungkot ang nadama ni Saya player dito. Sad player. Especially first buy round nila yun. Like what you said, first buy round nga na to ng mga players nga ng T1. So we're gonna get to see if ever makakabayo ba dito ang T1 kasi kailangan talaga na manalo dito. Ito na, yun nilabas na yung pinakaunang cascade. High tide just to prevent the possible push ng DRX dito nga sa B. Pero nung sinabi nung nibantay, meron dito, mamba out tayo. Sinasabi? Oo, Sino Trailblazer? Grabe naman, nagsasalita na pala! Oy! Pero Zeta na nagka-flican pa nga. siya makakahanap ng kill na Munchkin. yun. 4v4 though. Na wallbang? RB with a bulldog. Turn it out. Yung itsura doon parang 4v3 it is at DRX. Eto na nga, Yung flash. Sabay setup ng kanilang mga smoke para makapag-setup din ng kanilang spike. Verticality, favorite spot ni Jaya ng Naos Esports. Pero Carp up, nabasag na nga itong Cove Perzeski will get that kill instead. Putting it on 2 at 2v2. RB super low on HP. Meron pa siyang mga turret dito. Medyo malayo na nga pero importante meron pa siyang 2 nano swarm for him to get that line up nga. No lineups. Sira. No lineups. Kailangan nilang dito makipaglaban. Turret, pinatay na rin dito. They tap the spike and now this is the cue para mag-swing. Another swing for RB. Tatama ba yung pagkakapatay niya? Nagde-defuse na ng spike. Dalawa na lang ang titira dito sa T1. So DRX, at least good bonus round. Ramdam mo na. Ramdam ko na eh. Naramdaman ko yung ginawa natin sa game number 1 and 2. Kasi sabi niyo hindi napapagod yung The Bones. 5 days na kami nagkakas. Kaya dito. Bakit naman kasi napakainit nilang maglaro? Sino yung nagsasabi hindi na pagtatampal-tampalin ko. Luminya kayo dito, makatampal-tampalin kayo isa-isa. Saan nakita ka sir na tatampalin yung mga tao? Ito lang, men. Ay, nako po. Alam na natin to. Cascade, agad-agad. Very typical play. Memorize na. Kumbaga, pwede mo nga ilagay yung replay dito eh. Oo nga eh. Same pa din eh. Ay, nako. Matagal to, bes. Mamaya pa to, alas 4. Mamaya pa to, alas 4 pa to. At tatagal kumilos nila eh. Usap muna tayo. Oo. Ano pag-uusapan? Masarap yung dinner. Ay, may dinner tayo. May burger pa. Si Wendell hindi alam. Pero masarap yung burger. Masarap yung burger. Masarap yung Tapos burger. yung kape na ginawa ni Blaze. Masarap. Ibang klase. Yung lunch kanina masarap. Yung chicken tsaka yung beef. Pork yun ba yun? Pork. Di, beef yun. Pork yun, bes. Talaga? May taba eh. Beef? Beef sabi yun. sa'yo eh. Sabi sa'yo. Beef yun. Tinetest lang kita. Tinetest lang kita. Nakala ko kasi chef. Hey! Carp on the other hand though, mamamatay nga dito. Talagang binabamana ng DRX. Brute force kung brute force. Daisy set up but he managed to pick up one. Anong gentle. Yan ang nasa isip nila. Munchkin, the only man remaining. Dito lang sa may hall. Alam nila kung nasan ka. Mag-rotate na sila. Mukhang hindi na ata. Snakebite. Huwag kang mag-push dito. Meron pang wall. Wala pa. Ay! Kung minamalas ka nga naman. Champa yun. Men, champa yun. 1v1 with a great one. Killjoy. Oh my God! The fact na nandun na yung crosshair placement ni Munchkin kanina pa, kaya niyang spray down yung nagpa-plant ng spike. Pero, di niya ginawa. In advance niya eh. Sabi niya, pag tumalon na lang. Which is, buti nga tumalon. Tumama pa. Oo, tumalong. Ay, Iba. 2-2 it is. Reckoning available for Zeta right now. But let's just take a quick look pagdating sa replay na meron tayo. Again, so much smokes. Dahil nga rin sa dami ng smokes dito from both sides of the team, it's just a matter of
game sense. Pre-fire ka dito, pre-fire ka dyan. Honestly, at this point, magpa-phantom na lang ako. Yeah, good clutch yung ginawa nga dito ni Munchkin. At ilang beses na rin natin to na pag-usapan na si Munchkin. Isa sa na pinaka-solid nga na players dito sa T1 na if ever nung back then, nung nakalaro ng TS to, si Munchkin din talaga yung nag-perform na sobra. Pero kailangan mo mag-back away kasi kaya napakatamitin din sa Perasaya player through that smoke. Nakakapatay pa ng dalawa pero pushing it. That is Stax as well. Getting all these trade-offs. 3v2 in favor of DRX. Si Stax merong Pechay pwede nang gamitin ng ngayon. Bardagulan sa A-main. Zes also planning the spike right now. Hindi rin umabot yung snake bite. Hindi rin makakancel to. They destroyed the cove, yes. Pero makakabalik pa rin si Zes. And aside from that, meron pa silang heal. Healing over here. Kitang-kita. Eh, Ito no, kung saan. Alam nila na merong Sky dito sa A-main. Kita pa talaga yan. Kita pa talaga. Kita talaga yan. Sige. Kita ko yung sa kalaban ko eh. Oh! Nakita! Yun ang nakakita! Si Ban! That's gonna be Zes going down. 2v2 situation. This post plant, may control sila over Art. But that is an alarm bot. Medyo naaliw dito si Munchkin. Okay, positions na compromise. Pwede silang crossfire nga dito. Yun na nga. Munchkin will catch one. But it's all up to RB. Wala siyang pakialam sa turret. Tinitigan niya si Moira Tinitigan eh. si Moira. At nakita kita sa tagpuan sa A. Sa Art. Si Joel Turret kasi hindi kasi kumakanta. Hindi kasi kumakanta si Joel Turret. Si Moira lang. Pero may manukan siya sa Gilmore. May manukan. Tama JT's manukan. JT's manukan, di ba? Oh. Not sponsored by the way. Oh, well. Pero kung gusto nyo, pwede din. Grab only. Doon na lang, no? Pag natalo dito. Hoy, pag nasa Gilmore kami minsan, doon ako kumakain. Sa JT's manukan. Oh! Sarap doon. Whoopsie. Sa Gilmore ka lang makakita. Papasok ka pa lang ng tren, na-unboxing mo na yung binili mo. Sir. Sir, pabukas ng box. Sir PC. So ito na sila. Pop flash onto these players nga. Grabe naman talaga. Nagkahatian na nga ng mundo dito. Ang daming tubig, men. Si Aquaman. Andito na talaga. May bagyo nga kasi. Ito si PH. Nandito na naman sa visa. Pero may flank. Alam to ni RP. May isa pa ata. On to the right. That's gonna be Munchkin getting the kill. But a good trade-off from DRX. 4v3, they have the reckoning pero medyo malayo sila. Ito na nga sila with the cascade already para papaliguan sila. Yung isa lumabas and says kaya with a spray transfer. 4-2, still in favor of DRX. Grabe! Alam mo, parehas lang nga sila ng playstyle eh. Mapapansin mo kahit A-main, parehas sila kung paano mag-blind. Parehas sila paano mag-cascade, maglagay ng wall. Pati Viper, ganun din. Everything is actually quite the same here. It's just a matter of sino ang una makakahanap sa isa't isa. Kasi nga sa dami ng smoke, sa dami ng walls, ang hirap. Actually, si Munchkin nga, munti ka na makaisa eh. Totoo. Pero buti na lang din talaga Nakapatay siya isa. Pero na-trade agad. Oh, yun nga. But, Saya player, Pop Flash, wala nagkaritira sa B, so bad read sa kanila daw. Pero at least makapag-rotate sila and nakasalalay kay RB kung makaka-flank ba si Saya player and Reckoning will catch these players. Nag-connect sa iba. Viper Spit is online already. Pero si RB, meron naman siyang lockdown for him para ma-prevent na itong mainit na to. But meanwhile, Buzz! Oh my God! Good save by Ban! Meron pa rin silang lockdown dito na pwedeng gamitin, but Reckoning has been used as Saya well. player. One? One blade? Pero walang tumama. Isa pa? Hindi tumama lahat. Wala na siyang baril dito, Muntik na tumama lahat, man. Diversion lang daw kasi yan. Oo. 4v5 Zest Piso. Piso na lang natitira sa kanya kahit hipan mo to, patay na to. Mako na isa pa. Stats with another one right now. Ito na ang counter Viper Spit nila. Lahat sila walang buhay. Lahat si sila Ban, piso. piso na lang siya. Pero Zeta, naghahanap to pero pwedeng mabuhay na dito. lang, wala na na. silang no choice. Finors out nila yung utilities nila. Yung Reckoning ni Zeta, yung Viper Spit ni Ban. At walang nagawa yun. 5-2 in favor of Dirks. Ay, sorry. Dirks. Natalo kasi sa A-main yung Jet eh. Oo. So, yun na sana yung flank nila. Actually, na manggagaling nga dito from the players. But, nonetheless, hindi nga
nag-succeed, hindi nakalalim yung T1 doon or si Saya player to be specific to get the flank going on. Kasi kung mapapansin nyo kanina nga, sa B-site, ito yung paboritong pwesto ni Saya player. He always advances and pushes through, especially here in Pillar. And once na wala siyang naramdaman, pinush forward nila yun eh. Magkasama pa nga si Carp eh. Nag-dog pa si Carp para lang i-make sure na walang nag-aabang sa flank. Yun nga. And sobrang sayang din talaga kay Saya player dito kasi hindi din talaga na-connect yung mga Blazer. If ever na-connect yun, it's gonna be a whole different story for sure. Si Bantay, may nakita ba? Pero kita na yung ulo, kita na yung ponytail! Pero Diyos ko, hindi na Pero second shot, Saya player! Si Stax pa yung napatay doon! Then yung crosshair, parang si Stax, parang sabi niya, dapat di ako yun Oo nga, gulat siya Ito na yung Trailblazer na nag-aantay lang sa smoke. Pearl din yun. Pearl Pero din yun yun. na, Mako, in short for mahal ko. Tagal ng smoke na to. Bukas pa to matatapos. Waterworld, ito ba isa? Welcome to SeaWorld, guys. Aqua Planet. Mamaya makakita ka na ng dolphin dyan. Gumagawa na rin ng tricks. Kakasmoke nyo dyan. Siya, hindi ka pala kay Nemo. Ambot sa Nemo. Ambot sa Nemo. Clownfish yun eh. Si Oo Nemo. nga eh. Si Dory. Si Dory. Blue yun. Blue yun. May combs sila. Pero binasag agad. Aray! Muntik na si Saya player yun. Yun nga, patay na siya. And eto na sila. Dire-diretso na. ZSKR, Diyos ko, lahat ng dami na nakukuha niya. But that is, ito rin ginagawa nga nila. Meko, 1v1. Mako versus Ban. Wala siyang idea na siya ay nasa likuran. May smoke pang nakataas pero mawawala din anytime soon. Good smoke coming in from Mako. Wow, perfect timing actually. But alam din to. Alam na niya kung nasaan. Pero may space siya eh, para kapag ikot-ikot. pupunta Hindi siya niya sa alam heaven. kung halls, di niya alam kung heaven, di niya alam kung city. Ang kakailangan niya na Ang is ganda ng plan. mag-antay. Aantayin lang niya na ma-plant yung spike. Yun lang ang gagawin niya. Kasi alam niya na kung if ever nasa baba, yun na nga. Ang ganda ng Poison Cloud. Wallbang. Pros don't fake. Pinusuan. Pros don't fake! Nice! That's Mako jumping down. What a clutch! Untik na yun. Nice. Ganda ng smoke ni Mako. Ang ganda nga ng pagkakasetup niya doon ganda ng actually. smoke. Isipin mo, nasaktuhan niyang may harbor smoke pa. So, maswerte na siya doon. Pero, yung pagdedesisyon niya kung saan magpa-plant, yun yung isa sa pinakamaganda niyang ginawa dito. It gave him space to either go through halls. Yes, na-clear yung halls, but it takes a long time before you can clear halls, actually. And then, na-clear, and then at the same time, di mo alam kung nag-city o kaya nasa heaven na. Oo nga. And yun nga, maganda yung tinignan talaga niya na angulo na dun lang sa likod niya. Saka nakapop yung smoke eh. So low talaga yun. Pagbaba mo, patay ka talaga. 1 HP. Sim. Nagkwentuhan. Oy! Saya player! Bye-bye, operator! Oy! Grabe naman si Stack. Dire-diretso ng press W esports yung pinapakita niya. Ay! Boss, Tito Boy! May lakad ang DRX. Nagmamadali na sila. Sana pala kanina pa kayo ganyan! Nakaset up na yung post plant. Agad-agad dito. Binasag na nga. Pati yung cove para lang ma-secure. Eh di sana, kanina pa ako may damit. Tama. Diba? Naka-order na sana ako ng bagong sapatos. Tama. Size 45, by the way. Tama. Size 45? 12. 12? 12 ka? Oh. Wow. Pag malaki yung sapatos mo, ibig sabihin malaki din yung medyas. Tama. Malamang. Kailangan mo ng malaking medyas. Exactly. 9.5 ako though. So, kahit pa paano para sa babae. Medium. Medium lang yung ano mo, yung pa ako. Matangkad ka eh, di ba? Oo, tama. Laki mong tao eh. Laki mong bulas eh. Mama ako eh. Mama! Ooh! Mama! Napatch na pala. Ibang queen pala yon. Ang ano pala, queen slay. May karugtong pala. Replay. Grabe stocks, man. Once na nakuha niya yung 2 kills, sabi niya, pasok kayo, man! Okay na guys, na-open Wala ko nang na. problema! Entry na to! Ako na bahala, di ba? Yun yung entry nila eh, mate. di ba? Flash ko, entry ko. Sariling sikap. May trade-off ba ako? Wala! Hayaan nyo na yun. Patay ko naman silang lahat eh. Kaya nga eh. Kung parang kaya natin team natin, ibig sa DRX STX na lang. Stacks. Yun lang eh, no? Cascade na naman to the face. Some pre-fire shots mula naman kay Carp. Kanina maswerte siya, especially on bind. Tapos
na ata yung swerte. Tapos na. Out of luck na siya, bes. Lahat sila naka-phantom talaga, oh. Pinaglaro sila. Ang daming smoke eh. Tama naman. Oo, tama naman. That's correct. That's right. Oy, Carp, we got one already. Pero nga lang, Carp, kailangan niya makabawi dito kahit paano kasi nga sobrang swerte na kanina. Pero that kill won't be in Ban's favor. But Carp again will catch one through that smoke. That is the cascade already. Pero yun, I mean, Cove, but ZSKR will get that kill instead. Pero ito, 3v2. Lamang pa rin ang DRX. They have the spike being planted. Meron pa silang anti-diffuse dito. Meron pa. Meron pang isa pang delay. Nanoswarm, magpapop ba? Sumabog yung ulo ni RB. Alam ni Saya player. Pero wala siyang idea. ZSKR nasa gilid niya. Ayun na nga yung swing niya. Buti lang talaga nag-flick. Pero tamang wallbang na pinapakita nila. And it's all up to Saya player na alam niya na playing close. Ang ganda nung lineup. Post lineup, especially kahit nabasag yung swarms. Baka si Saya player na half niya na to, pero hindi pa rin talaga siya mananalo pagdating sa duel. And the fact, kailangan niya mapatay kahit at least isa. Baka isa yung lang. isa mamama niya pa, pero yung dalawa, day in na. Dehins. Unti-unti lang yung cast na, puro slangs na lang. Dehins na. Gusto nga nung pagkaka-diffuse niyo eh. Yeah, Kung matagal lang yung smoke ng Jet. Kung dalawa yung smoke niya. Kung dalawa yung smoke niya, baka nga na psycho niya pa yung dalawa. 8-2 in favor of DRX. First time out ng T1. Buti na lang time out na sila. Pero kung napapansin mo, Bes, yung coach natin may ilaw na. Oo nga, no? Kita na natin. Ilaw na! Kita na sila! Sorry kasi, anong oras na kasi? It's time. It's time na eh. Uy, ba't ako may alarm ng 1:34 a.m.? Nice. Eh, nako. The thing is, for T1, alam naman natin, no, both of the teams right now, DRX and T1, malakas sila sa attacking, di ba? Kaya nga kanina on the bind map that we saw a while ago, DRX not getting that attacking side and hindi sila nakapag-ipon ng points doon. Pinahirapan talaga sila ng T1. And moving forward, for DRX, nasa attack na naman sila. So as much points as they can get, they will try to get as of this moment. Sino man nanalo dito, they have that reckoning for them to get that push. For them to get that take sa loob nga ng site. Pwede lang gamitin yan. And for DRX, diba? I mean, dito naman talaga simikat ng DRX eh. If B, B. Paulit-ulit sila na B. If ever dilipat sila ng A, delikado rin ng T1 dito. Siyempre, doon lang sila kung saan sila malakas and nag-work nga talaga. So far, so good for the side of DRX, pero hindi sila pwede magpakampante dito. Nakita natin yung Game 1, Game 2, kung gaano kalapit. Even Game 3 itself. Buzz, ginamit na nila yung reckoning dito for the side of DRX. May mga matatamaan para sa side ng T1. Pero si Ban, pinapaulanan ng bala. Itong mga players ng DRX, 2-man down for the side of DRX right now. Ubus na yung dash nga nilalabas nga dito ng mga players sila ng nakakapasok. T1, pero ubus ang lahi sa smoke. Pre-fires lang. Pa kayo. Meanwhile, RB will fall down. 2 versus 4. Pwede pa maging 8-4. Pwede pa nga. 4 ang gusto dito ng T1. 4 talaga yung makuha nila para at least kahit papano, especially sa mga pistol rounds, malakas din naman sila against DRX. Pwedeng 9-3 kasi ginawa ng T1 kanina. 9-3 curse na naman. Game 1. Ay, nako po. Anyway, they have the high tide here. May Cove din silang pwedeng gamitin. They just have to wait for a little bit. And Munchkin, nakapop na rin yung mga swarms na dito. Pag may pumasok din dyan, isa pang swarm ang naka-ready. Maganda yung position niya. Pero let's see if ever makakapit sa sila. Double flash. Connecting onto Munchkin right now. Pero this is the push that they need. Ban will take one down. It's all up to stacks. 7 seconds remaining. Best, wala na siyang oras. Oy! Buhay pa! Pero kailangan nyo lumabas. Well-executed round for T1, especially the anticipation after the following smokes. Yun lang yun eh. Once na naka-up yung smoke, well, it's anticipated by the players. Pre-fire tayo. Nakuha nila yung 2 initial pickoffs mula dun. One more orb para dito sa dalawang Viper natin ngayon. So tingnan natin if ever talaga magko-commit ba to. So, napadapa si Munchkin dun eh. If ever napatay niya yung si Jet doon,
May oras pa siya for him to plant a spike. Winnable pa. Uy, makikita. Uy! Kulang. Pareho sila. 50 HP kay Munchkin, 55 kay Buzz, pero at least may sustain sila. Yun nga may sustain. Munchkin, kailangan niya pang antayin yung rotations dito. But Buzz! Natunaw siya sa snake bite, Nanoswarm. Wala siyang ligtas doon. Wala siyang ligtas Ang doon, ganda ng men. pwesto. Zest, though, hindi sila makatawid dito. Ang dami talagang traps. Pati yung Cove, kahit matulungan man sila, matagal pa rin mag-pop. Munchkin with a triple kill already. Meanwhile, ito si Cypler, inuulit-ulit niya ang ginawa niya kanina, pero yung mga player, Vacation! Bakasyon ka muna, Saya player. Mako, 4v1. Nahuli siya ng dog! That's it. That's the retake. Yeah, Easy. That's what gives an opportunity for them to get that 8-4 scoreline. Pero sa totoo lang, if ever hindi namatay yung si Zest doon, Bes, ilang tao yung napatay nila nang hindi nila nakikita? 3. Just by reading kung ano ba yung usual pwesto nila. Galing! Kita ba? Hindi ko alam pa nakita si ano doon eh, si Harbor doon eh. Nasa loob ng Viper's Pit eh. Hindi naman siya lumabas, di ba? Lumabas pa siya? Malalaman natin later on. But this is the halftime. Ipapasa na natin to sa ating mga panelists. Mika, please do take it away. Thank you very much sa ating mga casters. Pero nakikita nga natin na mukhang nga nagta-comeback dito yung DRX, diba? They're a lot more confident dito sa Pearl. Pero yung T1, di ba may mga rounds katulad ng nakita natin nun, diba, how do you get those kills? Diba? Parang si Saya player, nag-blind blind spray lang into the Viper's Pit. Huh? Diba? Gulo eh. To be fair, narinig niya ako sa nagpa-plant yung specific player Sabagay, niya ng DRX. So, general direction, spray, instinct. pray. Yeah, exactly. So, it's more about yung experience talaga na papakita from Saya player. So, yun yung mga tipo na ha-moments talaga. Oo. Hamo. parang ang weird pag Asra yung sinabi niya, di ba? Pero T1, it looks like here na parang the sides are switching na naman. Magka-comeback pa to. Kahit na in the lead ngayon yung DRX, parang hindi pa ako sure based sa nakita natin today. Baka ito na yung overtime na hinahanap nila kanina pa na nag-stretch out tayo dito. Pero Sinabi mo yan, hindi posible mangyari. Ang ganda ng mga anticipation plays nila. And na-mention nga nila Vel kanina na yung utility setup, yung support util nila, my God, sobrang natunaw si Buzz doon. He tried to make an entry happen, pero yun nga yung naging problematic approach is na hold back sila dito. So, it was a really good half still pa rin naman dito for T1. So, let's see kung kakayanin pa ba dito na DRX masustain yung lead nila. Anything other than that, I think it's just homage dun sa nakita sa Haven map naman nila. It's a lot of coordination from DRX. Nakikita mo ang ganda ng post plants nila. Mako still on that godly timing niya. Anyways, that's all I have to say. Mukhang nakuha nga ni Asra ang cue. Napapasa natin back to our casters. Napuntripan pa ako. 1 minute, 30 seconds na nga lang yun. Di mo pa ako pinagbigyan, Bes. yung partner ko, pagod na. Alam mo, first time kong pumikit yun. Oo, natulog Hindi ako natutulog, man. Pero mabigat yung mata ko eh. May sakit kasi ako. Anyway, pagbigyan nyo na. Sad. 8-4, it is back to the game. Sabi nila mag-overtime. Ayun sa'yo kasi mo, HG, ah. Hindi ka makakauwi. Hindi ko gusto tapos ang dila ng panel natin. Bastos ng buha. Ano overtime? Oo, hindi ko gusto, Bes. Ako nga papasukin mamaya. Huminga na lang. Agad. Salamat. Guys, nanonood kayo ng VALORANT, di ba? Manood na lang kayo. Alam niyo kung kailan sila magpupush. Kasi sinasabi nila naman ang ingay ng caster. Sige, mananahimik kami. Ibibigay namin sa inyo yung gusto nyo. Joke lang. Joke lang. Hindi. Bahala ka sa buhay. Manahimik ka dyan. Pero ito, paramihan na naman sila ng Ecoms. Magkamukhang magkamukha yung style mula doon sa first half natin, going and moving forward here on the second half. Lots of cascades, lots of Viper smokes, and lots of water and na, pati yung jet nakisali pa! Nainis sila eh. Alis na nga lang tayo dito. Ligo sila, men. Kasi naman pala si Munchkin nakapasok na. Munchkin. Malalim na nga eh. Cutting off the rotation. Wala silang idea, pero at least... Pwede siya mag-alarm bot doon. Oo nga eh. Pero if ever nag-alarm bot siya, maririnig niya. Oo nga eh. Masyado nang late para mag-alarm bot. Yun yung problema. 14 seconds remaining. Oh! Expected. Lason! Still expected by DRX here. They set up
some turrets, late na masyado. That's for Munchkin. And now it's a 4v4. 4v4 onto this game. T1, let's see if ever makakabayo pa sila. Wala nang Cove ngayon. So, nakatingin tayo kay Meiko. Boss, dire-diretso lang sila pero nga si Bala sa likod niya. Right click onto these players, tumama. Saya player mag-isa, 1v2, 1 HP si Zest. Pero mukhang magpupush ata sila. Meanwhile, nasa likod pala siya. At yun na nga yung flick na ginagawa niya. Pero Ay, top niya yung spike! Top niya yung spike! Pero hindi nila tinap yun! Oh no! Pupush niya na sana, Bessie. Nandun na ipipress W niya na lang At least alam mo yung itsura mo pag tulog din. Sayang! Again, Mako just played out with his smoke here and he realized, you know what? Naramdaman ko, naririnig ko siya, nagsispray na siya at hindi tumatama yun. Oo. Bayad yung bala. Bayad yung bala. Shoutout ka pala kay Kyle. Totoo. Single yan. Oo. Gusto niya ng jowa eh. Si Kyle. No? Tama. Ba't hindi yan si Wendell? Si Wendell din. Si siya din naman naghahanap. Oh! Uy! Mako will catch one already. Pero let's see if ever makakaisa pa ba sila. Sige, best pikit ka muna. Good night. Good night. Buzz, on the other hand, Bulgogi. Nagutom no? Nagutom na sabi ko yung totoo. Bulgogi muna. Ang gamit-gamit nila dito. 5 people on the Bulldogs itself. 5v4 situation. Lamang yung DRX when it comes to the guns itself. Hindi alam ng T1 kung saan sila papasok, men. Dash! Hindi nga sila nagkakatamaan. Pero yung mga players ng DRX dito, minimal damage lang ang kailangan nila. Whoop! Walang sumisilip no? Walang magkakas, walang nangyayari. Diba? Saya player on the corner though. He still dies off from this Bulldog as well. 4v3 situation. Uy! Nasa kanila naman yung spiking. Uy, may gumagapang! Nasa C! Nasa sea, literal dagat. Diba? Muntik na. Seaworth. Nasa ilalim sila ng dagat eh. Under the sea. 13 seconds para makapag-plant ng spike. Naisip ko, iniisip ko. 4-9. Nakikita ko masyado lahat. Zesto and Stacks goes for a double here. Isa na lang ang kailangan nilang patayin and that's it. Ay nako, nasa dugout siya. Uy. And that is the players of DRX, mga kaibigan. Double-digit round. Sila ba ang pupunta sa Grand Finals? Pero ito, alam mo yung masakit? Ano? Nanonood. Ano masakit? Ano masakit? Yung race ni Rocket. Malina. Ito yung masakit. Napapanood na Paper Rex yung lahat ng mapa na to. Oo nga eh. Ano na nila? Na-download na lahat ng info. Si something? Sabi na, ito pala gusto nyo Kumukuya ko yun lang si Gedli. Ganito pala pumuesto yung DRX. Basa na kayo. Ganun pala yun. Ay, nako. Anyway, flash towards long here. Lalabanan nata dito ng DRX na naman. But they managed to pull off some kills here, but not enough. Triple kill para kay Card. Hindi pa naman tapos to. Dalawa partida lang yung players nga ng DRX. Wala, nagkaubos na sila ng lahi dito pero lamang ang D1 in terms of firepower. Papasok na nga rin sila. Merong Viper Spit si Mako ngayon. Grabe, third round. Bilis So, players of DRX, let's see if ever kaya pa ba. One tap to the head lang kailangan ni RB dito pero this is gonna be the post-plant that they need to finish, that they need to win. Nilabas yung bantay. Surprise! Gulat sila. Hoy! Aray ko, masakit yan. Sakit yan, men. Literal, may smoke na. Meron pang snake bite. Nagbabatuhan na lang sila. Babatuhan na lang sila, bes. Tignan natin kung sino mas matindi mo na magbato. Mahirap yan, bakit? GG. Hoy! Open up. Okay, patay na. That's gonna be the round itself. Carp! 4 na kills! Natawa ko. Nasa nagbabato. Huli sila dyan. Huli sila dyan, man. Nasa bilong yung, yung T1. Oo. Pero nasa bilik yung Pidea.
Nakabang na. Ano nagbabato? Lalapit sa'yo. Pare, pulis ako. Nabuhay ulit. Oo nga eh. Kailangan pala tumayo. Yun pala yun. And in the third round. And your champions. May record yung mga players ngayon at T1. Viper Spit naman dito ngayon sa DRX, pero tama lang yung read nila. Viper Spit onto this player. RB is now down sa player. Grabe naman yung one tap to the head na yon. Kahit may reckoning ka dyan, tsatsahin lang ni Mako yung mga players nga dito sa B. They need to get that high angle para makakuha sila dito ng bawi kahit papaano, kahit konting advantage lang. Hindi covered ang hole, pwede sila lumilip dyan, pero handang-handa na ang DRX dyan. Okay, confirmed, andito pa sila. May nangat-ngat ba? Wala. Pot shots? Oo. Pero there's the flash already! Pop flash on to one, pero magkakalit pa sila. Sisilip pa sila mo, hindi ata. One more. Meron pa isang flash, pero yun na nga, naunahan ka na nga ni Munchkin. Oh no, muntikan pa nga dun. Actually, kung ginamit niya pa yung isang flash, posible pa nga eh. But Munchkin, here with a second kill, binubuhay niya ang mundo dito ng T1, especially for the side of DRX. It's only Buzz remaining right now. And I think he has to save. Walang pera. Ang susunod na round natin dito from DRX. At least nag-save sila. Hindi yung basta may pera, bilhin ng bili. Tama. Tama naman. Huwag niyong hahayaan yung ma-zero kayo, guys. Grabe ka naman, financial advisor. This is a financial advice, by the way. Makabentahan mo na ako na yan, ha? May insurance ka na ba? Wala pa. Ikaw? Meron, syempre. Meron. St. Peter ako kukuha para rekta na. Buy one, take one. Gusto mo sila. Rush na. Rush selling. But it's only Buzz anyway. Wala na nga siyang magagawa dito. And instead, this round would be going to T1. 10-6. 6-10. Galing. Quick maths. Daming pera ng T1 ngayon, man. Sakto lang. Saks lang. Saks lang. Actually, oo naman, pero yun nga. Ine-expect ko mag 5 games. Ako 4 games lang. Maximum na yun. Gulat ka. 5 games? Hindi, 3-1 ang expect ko. Pero yun nga, andito na tayo sa pang-5. Actually, pang-6. Nagcast pa kami showmatch. Kung TS to, kahit 7 pa to. Oo, kahit 10 pa. Best of 7, best of 21. Best of the best. Eco disadvantage. That is DRX right now. Mag-ipon muna sila, pero at least kahit pa paano si Buzz at Stax, may pera sila dito for a buy. They have the lockdown dito kay Munchkin at alam yan ng DRX, pero paano nila titigilan yan? At least, if ever na mag-lockdown siya, magre-reconnect ng si Zest dito, pero andito pa siya, pero mukhang wala ata. Inaantay lang niya na mawala itong lockdown na to. Whenever na kunyari, naparito na yung spike, siguro gagamitin lang din niya yung reckoning na yun. Pero, yung reckoning nga ni Zest, this is a must use for him. Totoo. Pero depende sa sitwasyon. Depende pa rin talaga sa sitwasyon na meron sila. Cove has been up already, or nalagay na nga nila dito para makapag-plan sila ng spike. And T1, they prepared that post-plant. Even with the reckoning being up here, naka-atras na yung mga players ng T1. At yun na nga, reckoning. At least alam nilang wala nasa site. Oo, tama. Grabe, ang daming smoke. Smoke. Oh my God! Cypher, Tinakpan lahat ng butas! Komen. Cypher, pag lumusot ka siya, basang-basa ka sigurado. Nako, may eto ha. Ay! Kailangan nilang basagin itong Cove na to. Ay! RB! Zest! Oh no! Oh no! Pinusuan na naman! Oh my God! Now that's the problem when you actually have the post plant only on the mains and on the sides. Dahil wala kang tao sa site, wala kang info, wala kang intel, especially with a Cove like that. Oh, yun na nga yung problema. Like tulad yung sinabi natin, Zest, yung reckoning niya is a must use. At yun yung dahilan kung bakit sila nanalo doon. Yung reckoning lang talaga, napamambaot lahat sila eh. So, ang dami nilang smoke. Sige, labas kayo dyan. May poison cloud kami. Pasok kayo, may snake bite kami. Papasok pa kayo, may Cove kami. Kompletong-kompleto, wala silang nakita kahit isa. And you have to consider the fact na eco disadvantage yung DRX doon. Si Buzz at si Stax lang ata yung may barrel during that time. At ngayon, meron sila, makakapag-ipon sila. Actually, for that operator, let's see if it can find any value right now because mid-control ang nais dito ng T1. Alam niya na merong Sky sa B. Pop Flash, medyo mukhang hindi muna nila gagawin niya kasi medyo nagbaback away sila. Pero mukhang iikutan ata ito ni Buzz if ever kasi nga kailangan niya magkaroon ng value dun sa operator na yan. And sinusundan lang niya itong Seeker na kasabay niya. Pero okay,
Okay, pero mukhang wala ata. Yung mga players ngayon ng T1 dito na naman sa A. Pero bes, ang sakit niya kasi napakadami nilang utilities dyan. Pero Munchkin at least denied yung swarm niya. But this is the high tide already. Being up by the players of T1 right now. Meiko, alam niya na si player nasa taas lang mapapatay pa pero mukhang hindi ata. Pero Diyos ko, nag-reload! Muntik na! Buti na lang may cross. And that's Mako going down in the hands of Carp. Napakagandang performance from him currently so far. Nakita yung dulo ng baril. And that's gonna be Stacks with the first kill. But bang to shut him down. Buzz, mamba out na. Mamaya ka na lang lumaban. 7-11 ang score natin ngayon. Nakaka-miss mag-slurpee. Pero totoo, yung marami nagpapagpag doon eh. Starbucks. Sa Starbucks? Oo. Grabe naman sila magpagpag. Starby pa. Starbs. 3v1, Buzz would go for a save instead, honestly. Operator yan eh. And nakalagay itong op na to, if I'm not mistaken, all the way from B side. So hindi nila nahanap yung value. Again, it's quite difficult to do a retake, especially when you have an operator and hindi ka nga nakahanap ng initial pick-off, yung value nga na hinahanap mo from the long, from B long. DRX. 2 more parts for them to win this game. Pero dito ngayon sa players ng T1, pressure nasa kanila. Totoo. Grabe, naka-chains pa si kuya mo. Bling bling. Jeez. Si Autumn. Si Autumn ba yan? Si Autumn yan. Ay, hindi pala. Bakit kaharap ni Stacks? Coach din si Stacks, siya na lahat? Siya si Summer. Oh! Nako, nagkabulagan pagdating sa may A. Buzz, may online yung Bladestorm na ngayon, ha? Nag-Bladestorm na lang siya at least yung contingency plan niya. Si SKR, pinaliguan yung dalawa pa kung papasok ata. Sige! Modeling at its finest. Oh no. Lalo na. Buzz with another one right now. Seekers, Uy! Wall! Oh Diyos my ko po, God! muntik Sayang na. player! Ito na ata yung mga anime battle na hinahanap natin. Sayang player 4 to 4K. Going in for the haze. Isa pa ang kailangan niya. RB, pare, kalma ka lang. Nilabas na ang Oni Samurai niya. 1v1 with a great one. Pero kaya pa ba? Sayang player, nag-iinit na. Wala siyang turret, wala siyang utilities at all. Kailangan na patiin yan harap-harapan, bes. Antayin niya lang yung top ng spike. Ayun na! Sayang player with an ace! What an ace indeed! Grabe! For the side of T1, ito na yung nagiging lifeline nila, kumbaga. The explosive gameplays na kaya nilang i-provide dito. And knowing na napitas na nga nila, especially here on Art, dapat hirap na sila makapasok nito. Diyos ko, sayang player popping off, man. Nagka-ulti! Diyos ko po, hindi naka-react yung dalawang smoker nila eh. Masyadong mabilis yung pangyayari para sa kanila. Nagsaset-up pa lang sila eh. Pumikit lang siya. Pagkadilat nila, wala na sa heaven na sila. Wala, may kasama siyang iba. Ay, iba ba yun? Kasi... Baka umiyak si Wendell bigla. Oo nga. Uy, tumayo si side player. Sabi, ayoko na. Muwi na. Ayoko na dito. Ayoko na. Timeout sila. Pero saan siya pumunta? Ayun, bumalik na siya. DRX goes for a timeout. A much needed timeout, honestly, dahil from the previous games we saw, ito yung napupunta tayo sa 12-11 scoreline nga or and 11-11 even. Nagiging pantay siya to the point na for DRX, they're just having a difficult time trying to close dahil each and every time na gusto na nilang tapusin yung mga match na to, yung mapa na to, it seems like T1 just pulls out something out of their sleeves. Yeah, nagugulat rin tayo itong mga explosive gameplay nga na pinapakita ng mga players nila. Like what you've said, diba? Ito na yung lifeline nila. Talagang kailangan nila ng mga ganitong klaseng plays para yung iba, yung moral nila, ma-boost din talaga. Kasi the fact na, men, kanina pa tayo nandito. Since 3 o'clock, nagva-VALORANT na tayo. 6 na oras tayo nagka-cast na walang tigil. Talaga? And yung mga players din natin, ganun din. Talaga? Oo nga eh. Pero nga, yun sabi mo, no, mga players din, ganun din. So tuloy-tuloy, continuous, and kumbaga, resiliency, not only that, but the mental fortitude, especially when it's this close of a match. Sa totoo lang, if ever gonna ask me, magkakaroon ba sila ng momentum para sa paper so sino ang manalo dito? Actually, pagod sila eh. Pagod nga sila. Pagod to, men. Bukas, kailangan ulit. Walang momentum na Lumaban. mangyayari. Kasi nga,
Overplayed ka. 5 games nilaro mo eh. I mean, warm up? Hindi to warm up, bis! Nakakapagod tong 5 games nila, for sure. And the DRX right now, they only need 1 more for the match point and 2 to close it off and really win this match. But look at this, Saya player already dashing in. Ginamit na yung Reckoning dito. But that's gonna be Buzz shutting him down. Nagkasagutan na nga as Ban secures 2 kills. Makakaisa rin sila. They have the lockdown already. Isa na tamaan na nga ng Kongas dito. Oh no, Pero si napatagal. Bantay. Walang makikita kahit isa. Actually, sobrang ganda ng ginawa nga ni Stax kanina Yung eh. spike na iwan. Okay. Kailangan na ng kunin yan. Isa-sandwichin nila. That is a spike being planted by Carpe. Lockdown sila dito. They have the lockdown initiated. Wala oh no! pa, wala pa. Oh no! Si Munchkin! Ang ganda na po siya ni Munchkin! Ayun na nga! Oh my God, nading pa siya doon, pero nakapatay pa siya. Now, setting up the nano swarms here. Tapos na ang trabaho niya pagdating sa art. It's only 1. Si Carpe, halos naka-off angle siya if ever. Hindi na magpapakita yung T1 dito, Bes. Actually. Oh. Yun na nga, okay. Swarm out. May pangalawang swarm pa yan. 10 HP, go. This is Nasira ata doable isa. for Mako right now. Ang ganda rotations from Munchkin, do. May oras pa siya. May smoke pa. Oh, wala na. Ay, Enough. oh, wala na. Wala na Nakatingin siya sa art. This is a win. Oy! Ay, nagkamali siya. Doon siya nagkamali, Bes. Hindi siya tumama. Oh no! He trusted it's gonna be a fake. He said it was gonna be a fake. Kalmado lang kayo. Alam niya, 10 HP ako, men. Hindi ako sisilip. Hindi sisilip Tiwala dyan. na lang. Hindi ka naman sila mananalo. Kinakabahan ka din. Kinakabahan ako. Ang galing eh. They really have to wait out. They really wanna... Alam mo kasi, ang ginagawa lagi dito ng T1 tsaka ng DRX, kunwari may post plant sila, tapos gusto nilang iswing out para nga patayin yung nagde-defuse, hindi nila ginagawa agad. Pag may narinig silang tap, hindi nila ginagawa Para agad. kasi matik Kaya nga na yun eh. natatakasan din yung T1 minsan ng defuse eh, kasi akala nila fake lang. Pero, once sobrang daming smoke, doon sila pinupusuan na. May smoke naman eh. Pero pag walang smoke, yun yung fake talaga. Ang galing. Grabe. They have the Viper Spit, they have the lockdown pa rin. Walang pera ang DRX, T1, pwede silang bumawi ngayon. Sino mapupunta sa Grand Finals ng VPL? Nagsimula tayo kailan? March? February? Hindi natin alam. Basta yun na yun. March. Oh! Diyos ko! Oh my God! Inubos! Biglang umuubos! Biglang nawala yung mga miyembro ng T1. Uminom lang ako ng tubig. Si Ban nga may Viper Spit nila na-utilize yun. Okay, alam nila may playing sa art. Sa may mid, si Bantay nakita yung isa. Pero magre-reposition siya. They're gonna go here in mid already. Pero oh no, Zeta. They have the Cove. They have the Cascade. Pagkaset nga ng Cove dito, best mamamatay siya. Oo, Munchkin. Sasabayan nila. This is the Cascade already. Cove dun sa gilid para makapasok sila. Pero may butas! Yun na nga, ZKR and RB! Ladies and gentlemen, isa na lang! LCRX! Mapupunta sa Grand Finals ng VPL! Si Blaze sumasayaw na! Isa na lang literal for DRX right now. Kumakaltag Again, na! another well-executed round. Look at those kills coming in from Buzz. Nagbibigay na naman ng buhay, especially on an eco disadvantage. You just have to play out the utilities instead. Tapos, umapak yung head shot. Tira mo yung KDA ng T1, oh. Pantay lahat eh, Pantay no? lahat. Tatlong 14, isang 13, isang 12. Time out. Diyos ko, lahat sila may ambag. Ito ang tunay na na pantay-pantay talaga ang skills. Lakas ng T1. Sa totoo lang, kahit lamang yung DRX dito, they are the strongest team in the circuit anyway. Oo. Score nila 8-1. May talo. TS isa. Tirasan ng TS 2-0 by the way. Ano? Okay na. Baka hindi sa akin na kay Taylor yan. Ay, nako. T1. May pera ba sila for the next? T1? Meron na ata, no? Kasi they've won previous rounds naman din eh. Eco yun ng DRX eh. So dapat meron silang pera. Nag-light buy sila dun eh. Tignan natin. As we head on. Meron. May Viper Spit, may Reckoning. Ito Lahat ng util na pwede nilang ibigay dito for the take, meron sila. Zeta, yung Reckoning niya is a must-use here in this round. Pero, tinan mo yung read nila. Sagupan sabi, hindi ine-expect yan ng T1 for sure. Hindi, ine-expect na nila, especially with the flash. Reckoning. Wala, hindi nila ilalabas. Buzz, nasa gilid na. Pinapaulan na ng bala. Ito na yung short into the face. And that's Buzz securing the kill onto Saya. 16 HP na lang siya, pero
Tapos na nga to, 4v3 on this game right now. Ban super low in HP. Carp as well, pero meron silang sustain. Ito na nga yung inaantay nila mga utilities ngayon at walang nagawa ang T1 dito. Literal na hindi sila makapasok sa Great Wall of DRX. Naiwan pa nga yung spike sa tabi dito. Diyos ko! Naku, kailangan nilang tawirin! Hindi na win, Oh pero my God! nasaktan! Ladies and gentlemen! Buzz! Buzz with a 4K! It's gonna be PRX versus DRX! Yung magtropa! May t-shirt na nga sila eh. Nakita mo na yung ano nila, merch nila? Yung merch nila. But it's still, in the end, it's gonna be DRX winning and securing that win sa best of 5 series na yon. One of the best games talaga na nakita Ang natin. ganda We ng laban witnessed dito nila. sa game natin. 5 games of VALORANT action. Sobrang dikit ng lahat ng laban. 6 hours of madness na nakita natin ngayon. And best, yun na nga, nung nag-flash na sila, kung sa kanila, mag-reckoning na sila eh. Tinan mo, napatay pa si Harbor dun. That is a must-use yung reckoning niya. If ever nag-reckoning siya dun, it's gonna be a whole different story for sure. Especially to the fact na meron ngang blind eh, ng Sky eh. So you are expecting na may initial push na manggagaling doon. But nonetheless, they expected it. Nilaban nila, pero natalo sila. Lalo na yung Harbor, lalaban siya doon eh. 16 HP na lang sana si Buzz eh. But na-shorty pa nga, naka-shorty pa nga yung isa doon eh. Si Buzz doon eh. Sayang. lalo na ang layo na nung narating nila, no? Na game 5 nila eh. Para sa T1. Ang ganda na pinakita nila dito sa map number 1, map number 2 natin. I would say na nagkaroon na rin sila ng fatigue. Oo. Sa totoo lang, ang DRX, hindi momentum to, men. Na-burnout sila ng matindi dito, for sure. I mean, they know each other's play style. Nagkatapat na sila sa VCT Korea. And nakapapansin natin din as well, na kapag bakbakan na sa loob ng site, lahat talaga makikipagbakbakan din. And it was just a matter of really cleaning up things. And it seems like DRX had a better opportunity. Ito na yung oportunidad nga na hinahanap nila para magkaroon tayo ng rematch. Rematch ba yan? Oo. Rematch. 2-0 sila ng PaperX, di ba? So, tignan natin ngayon kung magiging 3 games ba sila o tapos na. Pero Saya player, nung nag-rage siya, nag-jet siya, men, ang lakas niya. It's done and over with. Pero syempre, I also wanted to give kudos din sa mga players din talaga ng T1. Yung Jet din, Eban, kanina, dun sa Fracture, kahit na medyo natagilid tayo dun sa atake. Game 1 and 2 siya yun. It was still popping off, especially in game number 1. Yeah. Shake hands muna malala para sa mga teams natin dito, especially for T1. Ang maganda naman dito, kahit natalo sila, kahit napabagsak na sila or nawala na sila dito sa ating BPL, pasok na sila sa Masters Tokyo. Ay, si Foxy na no? Hindi naglaro. Nakipicture lang. Congrats lang guys, tayo. good game. Pero ito, I mean, syempre doon nga pinapakita nga ng T1, men, naano sila eh. Ni 9 trickers nila, yung mga players nga ng DRX dun sa game number 1. And, muntik na. Sa totoo na sobrang dikit. 13-10, 13-11, 13... Nasaan dikit? Nag-OT ba tayo? Hindi tayo nag-OT. Hindi tayo Pero nag-overtime. sobrang dikit lahat. Totoo. It's either you close it or not an overtime, basically. You close it or you close it lang yung option nila dito. Despite all the fights we saw, yung mga takes na nakuha natin, actually marami tayong natutunang aral. Lalo na ito yung mga meta changers natin. Yeah, that's true. Here on Asia Pacific, I would say. But nonetheless, congratulations sa DRX. Expected? Yes. Expected, oo. Expected mo 5 games? Oh, No. Hindi. Kala natin 3-0 o 3-1 na makikita natin ngayon. Pero doon sa pinakita nga ng T1, uy, iba yung ibang laban to. Iba pala yun. Grabe to. Sa totoo lang, sa T1, nagulat na lang tayo sa mga pinakita nga nila. We're expecting less, to be honest. Pero, they gave more. Sobra-sobra yung mga binigay nila sa atin. Pero yeah, ladies and gentlemen, Grand Finals ngayon, it's gonna be PRX versus DRX. Pero pupunta muna tayo sa ating mga panel. Huling game na. Maraming salamat nga pala galing sa Damods. Kita-kits tayo bukas. Kita-kits tayo all day, every day. Pero sa ngayon, The Mods, maraming salamat at pwede na kayo magpahinga. Yes. Pero ayun nga, mukhang tama nga si Honey Glaze, 3-2 yung scoreline. Pero in favor of DRX pa rin. So, I think na parang dito, parang lumabas talaga na parang di ba yung DRX,
syempre top team pa rin sila dito, pero there are not a lot of teams that can really bring the fight so close to a team like DRX, di ba? Konti lang, bilang lang yung mga teams in the world that can do that. T1 is now one of them. Ang ganda ng naging palag talaga dito ng T1. Commendable talaga sila dito. Hands down, completely giving such a vulnerable state dito laban sa DRX dahil there are points na nakukuha nila yung maliit na butas na lagi nilang pinapalaki para makakuha ng comeback, and it happened earlier for 2 maps in this long hell of a series. Pero nanaig pa rin talaga yung endurance dito ng DRX, even though nakakakita tayo ng mga pop-off moments, especially kay Saya player. He was able to get in his ace dito sa mapang ito at hindi mo madidisregard na unahan lang talaga sila eh. Kaya naman siguro nila pero kulang lang talaga. I kind of don't want the paano ba to? I don't wanna call it as mistakes. Maybe slight slip-ups dito ng T1 actually lead up to DRX basically claiming yung round na yon. Ergo, yung one round where si Buzz was only nursing a Marshall sa kamay niya. He was able to get 2 picks. They literally, what was the word nga ba dito? Dry peeked him dun sa A main and he got 2 picks off of that. Tapos bigla na lang lahat ng plano na gusto ng T1 kind of just vanished in their hands. Even though they're able to match up yung sa DRX dito, just that one bit of slip-up talaga kayang i-mold ng DRX into a round-winning kind of play. And not just round-winning, di ba? They're able to use that to get the momentum back into their favor, di ba? At syempre, ito ang ating MVP, si Buzz, di ba? And syempre, with a performance like that, as we kept saying, even with the previous matches, di ba? Parang it's so nice to see him back on the duelist throne. Napakagaling ng performance niya throughout the entire Pacific League, actually. Mapa Sentinel man or mapa duelist. Gaan lang din talaga ni Buzz kanina dahil alam niya may maalalayan siya dito. Although there are times na nakukuhaan siya talaga dito ng momentum, nananakawan from his hands. Dahil we see here Saya player already getting himself all over the place para makuha niya din naman na yung mga players all over the place then for DRX. Yeah, I gotta give it again. Sinabi ko na to throughout the entire series. Feel ko my favorite player dito, if not maybe the whole series MVP, has got to be Mako from DRX. Grabe. Every single time na you just look at the screen and it's clutch, it's a clutch situation. Mako's right there in a 1v1, 1v2, always able to convert, and he's so smart. Like if you think about it, if you've just look at and himayin yung mga ginagawa ni Mako dito, it's things that you don't think dapat kayang gawin ng isang player, but he does it so well. The timing, the instinct, he's so calculated, and that's what makes him so scary. Kung I feel like why sobrang, again, daming rounds na clutch niya dito para sa DRX. Again, best controller in the world. In diba? the world. Best controller in the Undeniable world. Undeniable. Tama ka dyan, HG. And para sa akin, actually, yung MVP for this series, diba? May iba naman, diba? Saya player. Grabe talaga. Ang exciting niya panoorin, diba? And we saw from very early on kung paano niya talaga niya parang napaikutan, di ba, yung DRX literally with all of these, wonderful rotations and wonderful entries. So, para sa akin, that was the player that I was really exciting to watch. Syempre, kasi sa side ng DRX, si Mako, di ba, given na yan eh. Si Stax, given na yan eh. Si Buzz, okay, given na yan eh. Matic na yan eh. Pero as I keep saying, T1 has definitely impressed everybody. They will come in third. And syempre, pupunta pa rin sila sa Masters Tokyo and eventually sa Champions dito. Yes. Pero we will definitely look forward to this PRX versus DRX once again, diba? Sabi na nga ng DRX, hello again, little bro. Grabe no, hindi pa rin malabo for T1 na magkaroon pa ng mas magandang potential and Masters. Dito pa lang eh. Kakasabi nga natin kanina, ang bagong-bagong team pa lang dito formulated ang T1. So might as well, na ituloy-tuloy nila ito. Grabe, arangkada nila dito ngayon in our playoffs eh. Yeah, and that just means na is this going to be a continuous thing na for T1? Again, sinabi na nga natin na Tokyo Masters is already in the books na para sa kanila. This was more about them trying to face up Paper Rex sa Grand Finals. Fortunately, that didn't happen. Pero, that being said, if you are a fan of T1 or you're turning into a fan of T1, ang ganda ng, let's say, intro nila coming in to Tokyo Masters. Definitely. Fan ako ng T1. Fan na ako ng T1. Pero, Azuray, I think may sasabihin ka din, di ba, about this whole series. Gagawin ko na ba yun? May utang kasi si Azuray sa amin, sa buong production. Ready ka na ba? Kasi dala-dala niya dito, di ba? Teka. Para naman kanina pa. Okay, for disclaimer, impromptu lang to. So, tatry ko lang, nahihiya tuloy ako eh. Pero, hindi, narinig ba pag-apat dito? Narinig yan. Or direct narinig ko na maayos? Tanungin, kasi narinig ko naman. Hindi, kasi baka sa...
Sige. Thank you, Derek. Yeah. Okay, ayun. Quiet muna, guys. Binigyan ng opportunity si Azuray. Silence, Pakinggan si everybody. Yeah, narinig ba, Derek? Or kailangan tapatan ng mic? Rinig. Okay. Napaka-impromptu lang na sinito eh. So, sorry na guys kung na-cringe kayo Okay lang, music is Okay. like that. Nawala tuloy ako sa lapit na lang siguro. Okay. Yung mic ni HG. Ayun, thank Ako you. lalapit. Ay, tagalin mo naman kasi. Nakaganon siya buka, Yan, teamwork. Teka. Wait lang. Okay. DRX, nung sinilang ka, nag-push kayo sa site. Nagtaka din ng fans nyo, bakit nag-game? Okay na, yun na lang. Sorry. May bukas pa. Bigyan nyo ako hanggang bukas. May bukas pa. Balik ka sa Okay. camera. May bukas pa. Babawi Noted ako. ha. Noted din ng prod. Sabi ng prod. Sige, One whole bukas song? na. Oo. Uy, kalma ka naman, Derek. Kasi yung bitin, mas mahaba naman yung pre-practice mo kanina. Ano kasi, Siya na mag-i-intro the words were flowing into my brain. Tapos ngayon na na-spotlight na ako, Diba direct may spot naman tayo for opening number, diba? Balita ko kasi na parang may making waves dyan. Pero, guys, baka naman may poll tayo dyan, diba? Boto nyo naman, sino ba? Si Minnie ng G-Idol o si Azuray, diba? Ay, nako. Ginusto mo yan, ha? Bukas talaga, magpe-perform ka. Sabi niya, bukas. May bukas pa. Pwede naman tayo mag-chilling dyan, pero dinala mo naman dito sa podcast mismo. Okay. Sorry. Akin yun. Pero to wrap up our weekend, hindi lang si Azuray, hindi lang yung performance ni Azuray ang abangan nyo bukas. Mayroon kundi ang match between PRX and DRX. A tale as old as APAC time, hindi ba? Itong dalawang teams na naman ay lalaban. And I think that parang it's very, very fitting. We see how close actually all these teams have become, di ba? Pati yung TRX tsaka yung T1, di ba? As they went off the stage, nakita natin, di ba, na parang, may hugs dyan ng konti, di ba? And ngayon with PRX and DRX, these two teams are so close. I'm sure they're gonna have a lot of fun. It's gonna be one amazing grand finals indeed for VCT Pacific, hindi ba? Yeah. Pero yung amazing din dito is yung Grab Only Buhat Challenge for the playoffs. Dahil we have another promo just for you guys, all of our loyal VCT Pacific fans. So if you want your VALORANT profile to pop off just like you do, pwede ka manalo ng isang super cool player card. Nandito siya. Ay, sorry. Tinamaan ko yung mic ko. Yung player card. All you have to do is subscribe to Grab Unlimited and complete 5 eligible deliveries within the promo period, and you can win this Wayfinder player card. So may mga, I think, as of now, less than 120. Mga less than 120 na lang. So bilisan nyo, guys. Don't worry. Grab Unlimited is absolutely free for the first month, so you can just focus on getting that player card. So ano pang hinihintay nyo? Scan nyo lang ang QR code na nandyan lamang. Go. Yun. Magano na nga, makapag-order na nga mamaya, maubusan pa ako eh. Pero guys, maraming salamat sa pagsuporta. Huwag niyo kakalimutan na meron pa tayong stream bukas. We are live on Facebook, YouTube, and on Twitch to support VCT Pacific and your favorite teams. It's Valorant_PH po on Twitch and Valorant Esports naman po. Valorant Esports PH naman po on Facebook and on YouTube. And of course, special thanks sa ating sponsors, Logitech, Red Bull, Polo by Ralph Lauren, Grab Unlimited, H3 Victus, and Zawi for making VCT Pacific League possible. Siyempre guys, ayun na, may teaser na kayo kung ano yung mangyayari bukas. So sana naman we get to see you guys same place, same time, diba? Dito na lang naman sa stream natin. Sabi nga ng The Mods, we are here all day, every day. At bukas may magic opening number tayo. Yun! Papagana! Yun na nga, diba? Kanina, sayang. Game na game siya eh. Wala eh. Alam mo yung lang na, siya eh. ang tawag dito na nagkaroon ako ng performance anxiety. Na-blank ka. Na-mental blank ako. Okay lang. Best Mental of 5 blank. din naman to. May isa pa akong may chance. Galing. Every map, pero kung chance para makompleto yung song. Pero yun nga guys, thank you guys so much. May mga final thoughts ba kayo with the series, ikaw, Honey Glaze? Grabe tong series na ito. Hindi ko ma-imagine na umabot tayo ng ganun kahaba. Pero thank you T1 and DRX. And this is my last day by the way for VPL. So congrats and good luck guys for tomorrow's show at yung laban nila ng DRX and PRX. Saka na ba? Okay. Ayaw mo ba? Hindi, okay lang naman. Sige, May isa lang ako. Nandito naman si Asay Isa lang ako, bukas. isa lang ako. May song naman siya. So bukas na lang yung final thoughts niya. Sige, Sorry. Wait, camera. Battle of the Axis bukas.
Wow, finally na-gets mo na! Oo nga eh, gets ko na nga eh. Alam mo, Good job! napaka-fitting na si Asra yan. Nagsabi na, wala lang eh. mean? Sasabihin ko yan. Because of all of these behind the scenes na ginagawa namin, di ba? May edit na naman ako sa TikTok. Ay, abangan ko yan, Honey Glaze. Last name mo pala! Okay, sige. Hindi ko alam, hindi ko aware, di ako aware. Pero yun guys, we will see you guys once again for the Grand Finals bukas dito lang sa VCT Pacific PH Broadcast. Si Honey Glaze, si Asra, at ako, si Mika Fabs. We'll see you guys tomorrow. Kita-kits. In the dark.